ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling maging magulang lalo na kung nagkahiwalay na kayong mag-asawa. Hindi mo alam kung paano ninyo maitatawid ang responsibilidad sa inyong mga anak dahil hindi na kayo magkasama sa iisang bubong. Ikaw, kabarangay, bilang isang single parent, kaya mo bang kayaning mag-isa kahit na hindi mo na siya kasama? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Audrey, 35 years old. Nagkaroon ako ng partner for 15 years. Si Phil, kaedad ko lang din siya. Nabiyayaan kami ng isang anak mula noong nagkaroon kami ng anak ay naisip naming magpakasal na. Kaya lang, napansin namin papadudot na lagi kaming humahanap ng dahilan para huwag planuhin lagi ang kasal namin. Hindi namin alam kung ano ba ang problema kasi ang tagal na rin naman naming magkarelasyon. Kasal na lang talaga ang magbibigay ng formality sa lahat. Pero ang palaging pag-iwas namin sa pagpaplano sa kasal namin ay siyang magbubukas ng aming mga mata sa katotohanan. Isang araw, nag-usap kami biglaan. Ayaw na naming ituloy pa ang relasyon namin. Nag-agree kaming pareho na sapat na ang 15 years na relasyon namin. Walang samaan ng loob. Maginhawa naming tinanggap na hindi na namin pwedeng ipagpatuloy pa ang relasyon namin. Ang nagulat nga ay yung mga kamag-anak at kaibigan namin at nakita kasi nila na halos wala kaming pagtatalong dalawa. Almost perfect na nga raw ang relasyon namin. Walang gulo o kahit na anong issue. Hindi naman namin may paliwanag sa kanila ang nararamdaman lang namin na ayaw na namin sa isa't isa. Alam naming dedepensahan nila yon at sasabihin pwede pang maremedyohan. Pero kasi alam namin dalawa ni Phil na tapos na talaga ang lahat sa amin. At kailangan na lang naming maging magulang sa 6-month-old baby na si Luna. Sa kanya na namin ibubuhos lahat ng pagmamahal na meron kami sa puso namin. Kaya naman kahit mahirap na hiwalay na kami at hindi kami magkasama sa iisang bahay ni Phil, sinigurado naming maibibigay namin lahat ng needs ni Luna sa pamamagitan ng co-parenting, Papa Dudut. Kakayanin ba natin? Oo naman, tayo pa ba? Paano kung magaya tayo sa ibang magulang na hindi magkasundo sa pag-aasikaso sa anak? Hindi mangyayari sa atin yun. Magtiwala ka sa atin. Ngayon mo lang sinasabi yan kasi nagsisimula pa lang tayo. Hindi mo pa alam kung ano yung pagdadaanan natin. Pagdaanan lang natin kung ano man yung kailangan pagdaanan. Ang importante, lalaban tayo. Pasensya na ha, overthinker lang talaga ang ex mo. Sorry ka napunta ka sa magaling mga assure na ex. Natatawa lang ako. Grabing magbiro ang tadhana Bakit naman? Kasi ang tagal na nating magkarelasyon. 15 years yun. Tapos nakailang beses din tayo mag-try na magkaroon ng anak noon. Laging palyado. Tapos kung kailan naman tayo binigyan ng anak, saka naman tayo nagkahiwalay. May aaminin ako sa'yo. Ano yun? Ay, wag na pala. Ako naman pinag-overthink mo. Sorry na. Muntik ko nang ipalaglag si Baby Luna nung nalaman kong nakabuo na tayo. Ano? Kasi naman, pasira na yung relasyon natin noon. Ang gulo na. Kahit hindi natin aminin, ramdam ko nun yung distansya sa pagitan natin. Kaya parang ang hirap ng kalagayan ko. Nag-overthink ako. Ako rin may aaminin. Ano ba to? Para naman tayong nag-open forum.
Ang usapan lang naman dapat ngayon kung paano ang co-parenting natin. Mas maganda maging open na tayo sa nakaraan natin. Para alam na natin kung paano natin pakikisama ng isa't isa sa mga susunod na araw. Ano ba nga aminin mo? 1 buwan bago natin malaman na buntis ka, doon ko naramdaman na ayoko na sa relasyon natin. Bakit naman naisip mo pa rin na magpakasal tayo? Kasi magkakaanak na tayo nun. Yun naman ang dapat gawin sa sitwasyon natin noon, hindi ba? Pero ikaw naman tong panayang iwas sa usapang kasal after. Nahalata mo pala. Kaya ba ikaw na rin yung kusa nagsabi sa akin na huwag tayo magpakasal? Oo, kasi kilala na kita. 15 years ba naman tayo magkasama sa iisang bubong? Ayoko namang ipilit ang sarili ko kung hindi mo na ako gusto. Pero kung hindi mo naramdaman na umaayaw na ako, gusto mo pa rin bang makasal tayo? Bakit tumatawa ka lang dyan? Kasi naisip ko, wala na rin pala namang point na pag-usapan pa ang past. Baka kung ano pang masabi natin at magkasakitan pa tayo, di ba? Sabagay. Sige, wag na lang natin pag-usapan. Tapos na rin naman yun. Ang mahalaga, andito tayo para sa anak natin. Kaya mula ngayon hanggang sa mga susunod na araw, wala nang dapat pag-usapan kundi ang co-parenting sa anak natin, ha? Opo, boss. Masusunod yan. Ay, teka, maghahanda lang ako ng merienda natin. Baka abutin tayo hanggang mamaya sa pag-uusap para sa anak natin Mukhang magiging madugong usapan natin tungkol sa anak natin At least hindi madugong usapan sa past. Kung ang ibang babae ay mahilig ungkatin ang past, ako naman ay hindi. Ayoko na. Sa totoo lang ay ganon ako noon at gusto kong pag-usapan namin ni Phil lagi ang nakaraan. Ayoko may gusot pa kami sa past para naman maging smooth lang ang present namin. Pero nung mga oras na yon na pinag-usapan namin ang past ay bigla akong nakaramdam ng pagkailang. Hindi po ako komportable na ungkatin ang totoong nararamdaman namin noon bago kami magkahiwalay. Mabuti na lang at pumayag si Phil na itikom ang bibig para hindi na namin i-discuss ang naging feelings namin noon. Kaya naman na ang mga oras na yon ay wala kaming ibang ginawa kundi ang ayusin ang co-parenting namin sa anak namin na si Luna. Naging maayos naman ang usapan. Naging civil kami sa isa't isa at feeling ko mas lumalim ang friendship namin. Ang anak naming si Luna syempre sa poder ko. Dadalaw si Phil 4 na beses sa isang linggo kapag hindi siya busy. Tuloy ang sustento niya sa aming mag-ina. Humingi lang ako ng sapat sa kanya dahil alam kong kailangan din niyang magbayad ng bills sa bagong titirhan niya. Pinaubaya na niya sa akin ang maliit na bahay na binili namin noong nagsasama pa lamang kami. Para na lang din sa anak naming si Luna. Napakabuti ni Phil habang tumatagal ang co-parenting namin ay nagugustuhan na namin yon. At naisip naming pareho na parang mas okay talaga na nagkahiwalay na lamang kami dahil mas naging patas kami sa usapan at mas panatag. Bukod pa roon ay gumanda ang relasyon namin bilang magkaibigan. Yun naman ang hindi namin pwedeng tanggalin sa aming dalawa. Ang maging magkaibigan. Pero kung tanggap na namin ang sitwasyon namin na ganon, meron pa rin mga tao na hindi pabor sa setup namin. Iyon ay ang mga mahal namin sa buhay na gusto kaming magkabalikang dalawa, Papa Dudut. Sorry kung nalate ako ng dating ha. Hindi ko inasahan na magdadagdag pa yung boss namin ng trabaho Okay lang yun. Sabi ko naman sa'yo, okay lang kung hindi ka muna makadalaw ngayon Bawing-bawi ka naman ng mga nakaraan. Hindi pwede. Napag-usapan na natin to. Pagdalaw na nga lang ang gagawin ko, hindi ko pa magawa. Ayos nga lang. Baka naman maumay na ang anak mo sa'yo sa kakadalaw. Ayoko no. Mabuti ngayon pa lang mamemorize niya na yung mukha ko. Saka palagi ko namimiss ang anak natin. Kahit hindi ko schedule ng pagdalaw sa kanya, namimiss ko siya. Ganito pala feeling ng isang magulang, no?
Ako nga rin eh. Partida ha, magkasama na kami sa bahay buong araw. Pero kapag lalabas ako at ipababantay ko kay mama si Luna, naku, hindi ako mapakali. Gusto ko nang umuwi kagad para makasama ang anak natin. Kamusta pala ang mama mo? Ang tagal ko nang hindi sila nakikita ng papa mo ha. Pakisabi, nabanggit ko sila sa'yo ha. Baka mamaya magtampo na sila sa akin. Ay nako, mas mabuting wag muna kita banggitin sa kanila. Oh, bakit naman? Kasi kukulitin lang nila ako. Kukulitin? Ano, makipagbalikan sa'yo. Kuha ko na. Ganyan din si nanay at tatay sa akin. Bakit daw hindi na lang natin ayusin ang relasyon natin? At kapag sinabi nating maayos naman tayo sa isa't isa, mas lalo nila tayong ipupush na magkabalikan. Kasi nga okay naman daw tayo. Bakit hindi na lang daw tayo magsama ulit? Hindi naman daw pala tayo magkagalit tulad ng iba. Alam mo ba, rinding-rindi na ako sa kanila sa tuwing kinukumusta kanila ha. Lalo na si mama, lagi nagpaparinig na mahirap maging single mom. Na kesyo kailangan ko pa rin daw ng kasama dito sa bahay sa pag-asikaso kay Luna at kung ano-ano pa. Ang sabi naman ni tatay, maganda magsama pa rin tayo kasi raw kailangan ko raw bantayan kayo ni Luna bilang haligi ng tahanan. Parehas din sa sinabi ni Papa sa akin, nagkakampihan na silang lahat. Pati nga si na ate. Sinusulsulan pa si nanay at tatay na i-push na ayusin na tong relasyon natin. Sayang naman daw yung 15 years. Kawawa raw si Luna. Sabi ko, paano magiging kawawa? Busog nga siya sa pagmamahal at atensyon natin. Sinabi ko na rin yan. At saka sabi ko, kahit hindi naman tayo magkasama sa isang bahay, naibibigay pa rin natin lahat ng kailangan ni Luna. Kaso, ayaw pa rin nilang magpatalo, no? Sasabihin nila na kesyo mas maganda pa rin kung magkasama ang dalawa. Ay nako, yan mismo ang linya ni na mama. Paulit-ulit. Sabi ko nga, i-record na lang nila para hindi na sila mapagod kakapangaral. Sa susunod talaga, ako na magre-record ng mga advice nila para ipe-play ko na lang kapag naisip nilang makialam ulit. Order tayo ng recorder online. Sana matanggap na nila yung bagong setup natin, no? Oo nga eh. Tayo nakamove on na, sila ayaw pa rin talaga. Hindi ko rin naman sila kasi masisisi. Nasanay sila na magkasama tayo, tsaka walang broken family sa angkan namin eh. Ako lang yata ang nagpasimula. Hindi naman tayo broken family ah. Walang broken sa sitwasyon natin. Kasi maayos naman tayo at tulad ng lagi ko sinasabi, na ibibigay naman natin lahat ng kailangan ni Luna. Sana yun ang maisip nila. Hindi naman kasi sila nakikinig sa paliwanag natin eh. Puro na lang yung iniisip nila ang gusto nilang maintindihan natin. Hayaan mo sa susunod na gaganyan sila sa akin, lalaban na talaga ako. Siguro kailangan ko na rin maging matapang sa paghindi sa kanila. Para hindi na sila umulit na mamilit. Sasabihin ko sa kanila ng paulit-ulit na hindi na kita mahal. Ako rin! Papadudot nagsinungaling ako kay Phil. Mahal ko pa rin siya. Walang nagbago. Andun pa rin ang feelings ko para sa kanya kaya lang syempre ay hindi ko naman yon pwedeng aminin. Ayaw ko namang magbukhang kawawa dahil obviously ay hindi na niya ako mahal. Paulit-ulit na lang niyang sinasabi sa akin yon. Alam kong hindi naman niya intensyon na saktan ako sa mga salitang yon. Dahil akala niya ay hindi ko na rin siya mahal pero ang sakit pa rin pala kapag narinig ko yon sa kanya. Nagagawa ko na lang na magpanggap papadudot para naman isave ang pride ko. Pero habang tumatagal, ang hirap na ring itago. Pero wala akong ibang choice kundi ang ipakita sa kanya na parehas lamang kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Baka kasi kapag nalaman niyang may feelings pa rin ako sa kanya, mailang na siya sa akin. Baka hindi na mag-work out ang co-parenting namin. Siyempre ayokong mangyari yon. Damay kasi ang anak naming si Luna pag ganoon ang nangyari. Bilang isang ina ay wala akong ibang dapat na i-prioritize kundi ang kapakanan ng anak ko. Kahit sabihin pang binaon ko na ang sarili kong nararamdaman. Nanay na ako, una na palagi sa listahan ang anak ko. Kahit masakit alam kong masasanay din ako.
Siguro nga Papa Dudut ay kailangan ko lang ng oras para maka-move on para kay Phil. Pero paano nga ba ako mag-move on mga kapuso? Sa kanya, palagi ko siyang nakikita. Minsan gusto ko nang bawasan ang oras ng pagdalaw niya, Papa Dudut. Pero ang ending, ako itong palaging nahihirapan dahil hindi naman nababawasan ang feelings ko para sa kanya. Minsan nga mas nadadagdagan pa kasi naman mas nakikita ko kung gaano siya kabuting ama para sa aming anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy ng co-parenting namin ni Phil ay naging smooth naman ang lahat. Kung meron mang gusot ay mabilis lang na naaayos. Mas naging mabait din siya sa akin lahat ng i-request ko. Kahit pang personal ko ay ibinibigay niya. Ginagawa niya lagi ng paraan kahit na mahirap. Kaya naman parang nahirapan ako na maka-move on sa kanya. Gustuhin ko mang pigilan siya sa mga efforts niya pero nananabik ako sa tuwing pinapakitaan niya ako ng maganda. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya at iniisip ko na lamang nalilipas din ang nararamdaman ko. Masyado pa namang maaga para magmadali na mawala na lahat ng feelings ko sa kanya. 15 years kaming nagsama, hindi ba? Maintindihan naman ninyo kung hindi ko pa siya kayang bitawan. Saka ang importante ay hindi naman ako gumagawa ng dahilan para makipagbalikan sa kanya, Papa Dudut. Tinanggap ko na. Kahit mahirap, kahit may feelings pa ako sa kanya, na hindi na kami pwede sa isa't isa. Kahit sabihin pang minsan ay pinapangarap kong hanggang pagtanda ay magkasama kaming dalawa. Pero ganon siguro talaga no? May mga taong hanggang pangarap lang. Walang katuparan at dapat maging ayos lang tayo doon. Siguro hintayin ko na lang ang tamang tao para sa akin. Pero bakit kaya ganon sa tuwing ipinagdarasal ko na makilala na ang tamang tao para sa akin ay biglang lumalabas ang mukha ni Phil sa isipan ko. Talagang siya pa rin pero ako mukhang nakalimutan na niya ng tuluyan. Napatunayan ko yon nang minsang dumalaw siya sa bahay at ibinalita sa akin ang bagong kaganapan sa buhay niya. Bakit ngayon ka lang? Pasensya na ha. Pasok ka na. Pasensya ka na talaga. Kanina ka pa humihingi ng pasensya. Hindi naman ako galit. Nakakahiya Kasi first time ko malate ng 2 oras. Tulog na ba si Baby Luna? Oo, pero pagising na rin yun sigurado kaya sakto lang din ang dating mo. Kumain ka na ba? Nagprito ako ng ham at itlog. Baka gusto mong sabayan ako kumain. Kumain na kami kanina Kami? Oy, kami nung… Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin sa'yo. Nakakahiya. Sabihin mo na. Ngayon ka pa naman nahiya. Ano ka ba? Nakipag-date ako kanina. Uy, ayos yan Ayos lang ba talaga sa'yo? Oo naman, ano ka ba? Bakit naman hindi magiging okay yun? Siyempre, ex kita Baka hindi ka komportable na nakikipag-date ako sa iba. Kaya nga ex mo na ako, di ba? Wala na akong karapatang pakialaman ka kung makikipag-date ka na sa iba. So, kumusta naman na naging date nyo? Anong pangalan niya? Faith ang pangalan niya. Mas matanda tayo sa kanya ng 5 taon. Okay ang date namin. Ang dami namin pagkakaparehas. Kalog kasama. Nakakatuwa. Mabuti naman at nakahanap ka ng makakasundo mo. Biglaan nga to. Wala naman akong balak sana makipag-date pa Gusto ko mag-focus muna kay Luna kaya lang dumating na Ganun daw talaga kapag hindi mo hinahanap tsaka dumadating. Bale, nakilala ko siya sa grocery store. Naalala mo last month? Nung inutusan mo akong bumili ng diapers ni Luna? Nagpabili ka nga rin sa akin ng napkin mo. Oh, tingnan mo nga naman. Ako pa yata ang naging tulay para magkakilala kayo. Ang galing, di ba? Woo! Oo nga Nakakatuwa. Nasaktuhan niya ako na hirap hanapin ko anong napkin ang kailangan mo.
Pinaliwanag niya sa akin kung bakit may wings yung napkin. Saka siya rin mismo nagturo ng magandang feminine wash para sa'yo. Kaya next week na mag-grocery ako, isasabay ko na yun para mabili ko yung sa'yo. Salamat ka mo kay Faith dahil bigla ako nagkaroon ng regalong feminine wash galing sa'yo. Nakakatuwa siya. Simple mga bagay lang din ang nagpapasaya sa kanya. Parang ikaw. Parang ako? Oo. Medyo naalala nga kita nung kasama ko siya eh. Halos parehas kayo ng ugali. Siguro talagang mga katulad mo ang trip ko sa babae. Pero Phil, Ano yan? wag mo na ako masyado ibida kay Faith sa next na date ninyo. Para naman hindi siya mailang. Ayaw naming mga babae ng ganun, no? Feeling namin na ikukumpara kami sa mga ex. Feeling namin, hirap pa rin kayo makamove on sa mga ex nyo kapag ganun. Sus, hindi niya na kailangan mag-worry no? Kasi ako, nakamove on na ako sa'yo. 100% pa nga. Wow, maganda yan ha. Fully healed ka na sa akin. Matagal na. Kaya nga, lakas lang din ang loob ko na magkagusto kay Faith. Kasi kampante na ako na wala nang atrasan ng paliligaw ko sa kanya. Gusto ko na talaga siya eh. Gustong gusto. Para akong tinusok ng ilang daang pirasong karayom sa sinabi ni Phil, Papa Dudut. Bakit naman kailangang ganon pa ang sabihin niya? Nasaktan ako roon ha? Hindi ko lang pinahalata kasi pinagtakpan ako ng pride ko. Nakangiti ako sa buong pag-uusap namin kahit ngalay na ako noon. Wala akong pakialam kasi naman ay kailangan kong magpanggap na masaya ako para sa kanya. Kahit sa totoo lang ay para na akong inaapakan ng ilang daang libong elepante. Ang OA ng pagkakadescribe ko, hindi ba? Pero ganon kasakit marinig na yung taong mahal mo ay iba na palang gusto. Lalo na noong sinabi ni Phil na 100% na siyang nakamove on sa akin. Grabe yon. Halos ilang araw ding umikot-ikot sa utak ko ang mga salita niyang yon. Gustuhin ko mang mag-change topic ng mga oras na yon, pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi ay laging naililiko ni Phil ang usapan at papunta kay Faith yon? Kasalanan ko rin naman eh. Sinabi ko kay Phil na okay lang na magkwento siya sa akin tungkol kay Faith at sa ligawan nilang dalawa. Hindi ko naman kasi inakala na magiging ganon ka-insensitive si Phil para bulgaran pa niyang sabihin sa akin lahat ng detalye sa date nila ni Faith. Nakakabwisit at nakakaselos pakinggan kung paano niya ibida kung gaano kaganda at kabait si Faith. Nakaramdam ako ng insecurity pero syempre hindi ko naman pwedeng ipakita yon sa kanya. At ang masakit pa, sa pagdaan pa ng mga araw ay nabawasan ang pagdalaw ni Phil sa amin ni Luna. At kapag dadalaw naman siya, paniguradong may bago na naman siyang kwento sa mga date nila ni Faith. Nakakarindi na, pero kailangan kong panindigan ang sinabi kong masaya ako para sa bagong love life niya. Kahit na halos maiyak na ako sa selos dahil sa mga sweet na kwento niya tungkol kay Faith, Papa Dudut. Ikaw, Phil ha? Bakit? Tanggalin mo nga yung ngiti sa labi mo. Nakita mo na nga seryoso at galit ako eh. Sorry na. Ang happy ko lang kasi ngayon. Unang mansa rin namin bukas ni Faith. At alam mo ba, marami na akong plano para bukas. O teka, di ba sasamahan mo ako para sa check-up ni Baby Luna bukas? Ha? Bukas na ba yun? Wala, sorry. Nakalimutan ko. Kaya ako nagtatampo sa iyo eh. Nakakalimutan mo ng schedule mo kay Baby Luna. Madalas ka pang late pag pumupunta dito. Tapos nababawasan na rin yung araw ng pagdalaw mo. Pagpasensya mo na ako, Audrey. Ngayon lang ulit ako naging masaya eh. Ngayon lang naman to. Nagsisimula pa lang naman kami ni Faith. Alam mo naman siguro yung ganitong feeling, hindi ba? Anong ganyang feeling? Yun yung mga unang araw, linggo at buwan nyo bilang magkarelasyon. Di ba puro kilig lang? Yung tipong ayaw nyo mawalay sa isa't isa. Ganun kasi ang nararamdaman ko ngayon kay Faith eh. Alam ko, nababadoyan ka na pero totoo kasi. Wala akong pakialam kung kiligin ka o para ka nakalutang sa ere dyan sa relasyon nyo ni Faith. Ang sa akin lang, sana sumunod ka naman sa schedule na napag-usapan natin para kay Luna. Ngayon lang ako papalya para sa schedule kay Luna. Pagbigyan nyo na sana ako ha.
Hindi ko kasi alam na may schedule talaga. O baka nakalimutan ko lang din. Masyado kasi ako nag-e-enjoy magplano ng first mansary date namin ni Faith. Unawain mo naman ako, please. Ay nako, Please, Audrey. Please. babawi ka sa susunod ha. Oo naman. Bawat kasalanan at pagkukulang ko sa inyo ni Luna, doble ang ibabalik kong bawi. Promise yun. Oo na, ang hirap mo palang ma-in love. Masyado kang OA. Uy, huwag ka nga. Ganito ka rin naman noon ah. Kailan naman? Nung tayo. Nung tayo. Hindi mo na ba talaga maalala yung unang buwan ng relasyon natin? Kahit yung pakiramdaman lang? Medyo. Naiintriga ako ah. Ano yung naalala mo sa atin? Kung paano ka umeffort sa first mansary natin? Sige nga. Anong ginawa ko sa first mansary natin ha? Nag-camp tayo sa Rizal. Tapos hinanda mo lahat ng paborito kong pagkain. Diregaluhan mo rin ako ng mga pangarap kong bilhin na libro. Alam mo hindi ko afford no ng mga librong yon pero pinag-ipunan mo para mabigay lang sa akin. Kala ko nakalimutan mo na eh. Eh paano ko ba makakalimutan yon? Ikaw tong unang lalaki na nagtrato sa akin ng tama. Pinakita mo na pwede pala akong itrato parang prinsesa. Prinsesa ka naman talaga noon. Noon lang? Kasi reyna ka na ngayon. Ikaw ang nanay ng anak ko eh. Yan! Yang ganyang banat mo ako nakuha nun eh. Hari ka ng pangbobola. Ang dali ko tuloy na bilog. Hindi kita binola noon. Lahat ng sinabi ko sa'yo, totoo. Lahat yun galing dito sa puso ko ha. Nung sinabi mo na gusto mo yung sungki-sungki kong ngipin, totoo ba yun? O plastic ka lang? Totoo yun ha. Sa mga hapon, cute ang ganyang ngipin. Tsaka bumagay sa dimples mo. Nung sinabi mong cute ang mataba kong pisngi, totoo ba yun? Yan nga ang favorite ko rin sa'yo. Kasi mukha kang malambot na marshmallow lalo kapag nakangiti. Sabayan pa ng sungki mong ngipin. Bata mong tignan. Mukha kang Gen Z. Eh yung sinabi mo nung Audrey, wait lang ha. Emergency. Nagpapasundo si Faith. Okay lang bang umalis na muna ako ngayon? Babawi na lang ako sa susunod. Ilista mo na lang to ha. Sorry ha. Alis na muna ako. Sige. Lilista ko to ha. Utang mo sa amin to ni Baby Luna. Opo, babawi ako. Bye! Bye! Hindi ko na napigilang umiyak noon pagkalabas ni Phil ng pintuan. Hindi ko na kinaya, Papa Dudut, ang sakit. Ang sakit palang pag-usapan yung masasayang moments ninyong dalawa. Pero alam mong hanggang doon na lamang yon at hindi na madudugtungan pa. Ang lungkot na maalala yung masasayang ala-ala ninyong dalawa at ang weird, hindi ba? Dapat kapag masaya, ang ala-ala ay masaya rin ang pakiramdam mo, hindi ba? Pero bakit kabaligtaran noon ang nararamdaman ko? Halos isang oras akong walang tigil sa pag-iyak. Kung hindi ko lang nararamdaman na nagising na pala si Baby Luna ay hindi pa sana ako titigil sa kakaatungan. Sinikap kong ituon ang atensyon ko sa pag-aalaga kay Luna. Pero lumipad ang isipan ko papunta sa nakaraan namin ng tatay niya. Lalo na noong mga unang buwan ng relasyon namin. Totoong masaya ang mga unang buwan ng relasyon ninyo. Para lang kayong nakalutang sa ere. Lahat maganda. Lahat masaya. Lahat nakakakilig. Mapapangiti ako saglit kapag inaalala ko yun. Pero agad na sisilay ang lungkot dahil bigla akong babalik sa realidad. Kung saan ay hindi na kami magkasama ni Phil. Hindi na namin pwedeng madugtungan ang masayang nakaraan. Dahil si Phil, bumuo na ng masasayang memories kasama si Faith. Ang babaeng pinalit niya sa akin. Ang babaeng bagong nagpapasaya sa kanya. Nagpapakilig. Nagmamahal. Ano bang laban ko sa kanya? Ako ang nasa nakaraan ni Phil. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Araw-araw ay para kong dinudurog. Sa tuwing nagkakaroon ako ng update kina Phil at Faith. Isang parusa na makita sila noon sa Facebook na sobrang sweet. Dati naman kasi ako yung kasama niya sa mga post niya. Pero noong naging sila ni Faith ay nawala na ako bigla sa eksena. Dinilit na rin ni Phil ang mga pictures namin. Actually, ako ang nagsuggest para hindi magselos si Faith. Pero noong time na sinuggest ko yon ay nagsiselos
lang kasi ako. Nadala ako ng emosyon ko. Ayokong i-delete niya ang pictures namin. Gusto ko lang namang tanggihan niya ako para ma-feel ko na may halaga ako sa kanya. Pero ang bilis niyang sumunod. Nag-agree siya na baka magselo si Faith kapag nakita niya ang lumang mga pictures namin. Samantala si Baby Luna na lang ang natira sa Facebook ni Phil. Nakakainis. Pero kasalanan ko naman dahil ako pa nagsabi at nagpresenta na burahin niya ang mga pictures ko. Ang hirap naman talagang maging babae. Sino bang makakaunawa ng sitwasyon at hormones namin? Sa pagdaan ng mga araw ay pinapagalitan ko na ang sarili ko kung bakit hirap pa rin akong makalimot kay Phil. Ayos na nga rin sa akin kung 2 o 1 beses na lamang siya sa isang linggo kong dumalaw. Paano ba naman kasi naiisip ko lamang na makakatulong sa paglimot ko sa kanya kung bibihira ko siyang makikita. Kaya kapag nagpapaalam si Phil sa akin na hindi muna makakadalaw ay oo agad ang sagot ko sa kanya. Pero sa deep inside, nami-miss ko siya, Papa Dudut. At dahil doon ay mas lalo akong nagkikrave para sa kanya. Mas lalo akong nahihirapang makamove on sa kanya, Papa Dudut. Audrey, sa tingin mo nakalimutan na ako ni Baby Luna? Ha? Ano ba namang tanong yan? Kasi bihira na ako magpakita eh. At sino namang may kasalanan nun? Sorry na, nahihiya na rin ako eh. Ayos lang yun. Iintindihin ka na lang namin dahil in love ka. Ikaw ba? Anong ako? Kailan ka may in love? Oy, hindi porket in love ka ngayon dapat ako rin. Gusto lang naman kita makitang masaya. Masaya naman ako Masaya-saya ko nga Ewan ko lang kung papayag ka pero nire-reto sana ako sa'yo. Pinsan ni Faith, naghahanap ng girlfriend. Naisip ka agad kita. Baboy nito! Ha? Nag-iisip ka ba? Irereto mo ako sa kamag-anak ng girlfriend mo? Ex mo ko, Phil, ano ka ba? Baka lang nakakalimutan mo ha? Hindi ako tropa mo na pwedeng ireto lang sa kamag-anak ng girlfriend mo, no? Sorry pero nakita ko naman kasi na matino yung pinsan ni Faith. Jake nga pala pangalan niya. May negosyo saka… Ganyan ka na ba ka-insensitive ngayon? Pakinggan mo muna kasi ako. Maayos si Jake. Tapos… Ako ang pakinggan mo kasi ilang buwan na ako nagtitimpi sa pagiging manhid mo. Anong ibig mo sabihin? Yan, tingnan mo na. Wala kang ideya kung bakit ako sumasabog ng ganito sa'yo ngayon? Ganyan ka kamanhid. Diretsahin mo kasi ako para maintindihan ko. Ang bastos mo para ireto ako sa iba. Gusto lang naman kita maging masaya. Hindi ako masaya, Phil. Peke lahat ng sinasabi ko sa'yo. Ni minsan hindi ako naging masaya na may bago ka ng karelasyon. Hindi ako natutuwa at mas lalong hindi ako kinikilig sa tuwing nagkukwento ka sa akin tungkol sa mga date niyo ni Faith. Ha? Akala ko ba? Akala ko rin Akala ko kaya kong maging masaya para sa'yo. Gusto ko naman talaga Kasi naniniwala ako na kapag masaya ang tatay ng anak ko, aapaw yun at maaambunan mo si Luna. Oo, at nagagawa mo yun sa anak natin. Pero hindi naman ako maambunan kahit konting saya. Phil, masakit pa rin. Pinaplastic ko na ang sarili ko. Ilang buwan na. Ayoko na ng ganito. Mahal mo pa rin ba ako, Audrey? Hindi ko alam. Oo, siguro. Baka. Gusto ko ng klarong sagot. At kung klarong oo, anong gagawin mo? Ititigil ko na ang relasyon namin ni Faith. Gagawin mo yon para sa akin? Oo. Kasi kayo naman ni Luna ang priority ko. At nag-promise ako na kapag hindi ka pa okay na magkaroon ako ng bago, hindi ko gagawin. Gusto ko maging masaya ang nanay ng anak ko. Kasi kapag masaya ka, aapaw yun sa anak nating si Luna, hindi ba? Yan! Yan ang dahilan kung bakit gusto kitang hayaang maging masaya kay Faith kahit ang sakit. Kasi ang bait mo Ginagawa mo ang lahat para iparamdam sa amin ni Luna na kami pa rin ang una para sa'yo. Kayo naman talaga palagi ang una Pero minsan nararamdaman ko na hindi na ako kasali sa inuuna mo. Sorry kung naiparamdam ko yun sa'yo nitong mga nakaraan. Babawi ako. Makikipag-cool off muna ako kay Faith para maayos natin ang sitwasyon natin. Hindi mo kailangan gawin yon. Gagawin ko yun. Ayoko makitang malungkot at nasasaktan ka dahil sa akin. Pinangako ko sa sarili ko na kahit natapos na tayo, hindi ko hahayaan na maramdaman mo na nag-iisa at nalulungkot ka sa sitwasyon mo.
Papadudot naiyak ako sa sinabi ni Phil. Naramdaman ko ang sincerity sa mga sinabi niya. Kilala ko siya, 15 years kaming nagsama. Niyakap ko siya at nagpasalamat. Doon ay biglang gumaan ang pakiramdam ko. Yun lang naman pala ang kailangan ko, assurance. Assurance na kahit meron na siyang bago hindi pa rin niya kami pababayaan ni Luna. Kaya naman doon lumuwag ang pakiramdam ko at nasabi ko na sa kanya na ituloy na ang relasyon niya with Faith. Walang halong kaplastikan yon. Gusto kong maging masaya siya kahit na walang ibang rason o kadahilanan. Alanganin pa rin si Phil noong una pero hinawakan ko ang kamay niya at sinabing magiging okay din ako balang araw. At para mapatunayan yon sa kanya ay kinuha ko ang number ng pinsan ni Faith na si Jake para pagbigyan sa date. Binigay naman ni Phil at sinabing okay lang din kung magbago ang isip ko sa pakikipag-date. Pero sinabi ko sa kanya na kailangan ko na rin i-explore ang ibang mga options. Gusto ko na rin na mapagaan ang sarili ko at makilala rin ang iba. Sincero naman at totoo ako noong binitawan ko ang mga salitang yon. And after a week ay nag-date kami ng pinsan ni Faith na si Jake. Totoong maayos naman siya. Walang halong kayabangan at very gentleman pa. Kalug din at parehas kami ng humor. Umabot nga ng halos buong araw ang date namin. Si Phil muna ang nag-alaga kay Luna para makapag-date ako with Jake. Gabi na noong nakauwi ako at naabutan ko si Phil sa sala at nanonood ng TV. Naupo ako sa tabi niya at ready na siyang makinig noon sa nangyari sa date namin ni Jake. Napansin ko sa kanya kung gaano kasaya at ka-excited ang itsura niya habang nakatingin sa akin para sa updates ko. Nang mga oras na yon, papadudot. So ano, kamusta? Ayos pala si Jake, no? Hindi mayabang, gentleman, funny. Sabi ko naman sa'yo hindi naman kita reretuhan ng basta-basta lang, no? Gusto ko yung maaalagaan ka na talaga. Ayoko magpaalaga sa kanya Anong ibig mo sabihin? Walang next date para sa amin. Ha? Akala ko ba ayos si Jake para sa'yo? Ano ba talaga? Ang gulo niyo talaga mga babae, no? Ayos naman talaga siya. Pero hindi ko maramdaman yung gusto kong maramdaman Walang spark. Ginudge mo naman kasi kaagad. Baka kailangan na second date. Baka doon naman magkaroon ng spark. Doon ka na makukuryente. Ay nako, kilala ko ang sarili ko. Kapag una pa lang walang spark, wala na talaga. Ekis. Nakaramdam ka ba ng spark sa akin nung una pa lang? Tatagal ba tayo ng 15 years kung wala? Ay, sorry. Bakit ka naman nagsusorry? Kasi napundi ko yata yung spark sa puso mo. Ang corny mo ha. Hindi mo kasalanan kung hindi ko pa na-feel yung spark kay Jake. Baka sa next na ida-date ko, hindi ko alam. Ayokong pilitin. Basta mararamdaman ko yon. Ayoko magmadali. Sigurado ka bang okay ka lang? Ayan ka na naman Nag-worry ka na naman sa akin. Hindi na nakakatuwa yan ha. Feeling ko tuloy kawawa ako. Hindi ka naman nagmukhang kawawa sa akin, no? Gusto ko lang din talagang makitang happy ka na. Kasi ako happy na ako At happy din ako for you. Yung happiness ko, darating din yun. Huwag dapat pilitin. Ikaw nga, biglang dumating si Faith sa buhay mo nang hindi inaasahan, di ba? Ganon din sa akin, sigurado yun. Sana dumating na kaagad yung para sa'yo. Dumating na si Baby Luna sa akin, siya yung para sa akin. Alam mo naman ang ibig ko sabihin. Oo nga, alam ko na yan. Pero habang wala pa, si Baby Luna muna ang para sa akin. Sa kanya ko palang ulit naramdaman yung spark Hayaan mo, kapag may dumating, sasabihin ko kagad sa'yo. Abang lang tayo ng spark, baka maramdaman ko rin sa grocery store. Audrey, O ano na naman? sana alam mo na minahal talaga kita. Sobra. Ano na naman kadramahan yan? Gusto ko lang ipaalala sa'yo. Nakaramdam din ako ng spark sa'yo. Alam ko naman yun. O siya, sige na, umuwi ka na para makapagpahinga ka na rin. Alam ko, pinagod ka ni Baby Luna.
Tsaka kailangan ko na rin maglinis dito. Ayoko ng storbo. Okay. Kung may kailangan ka, i-message mo lang ako ha. Magre-reply ka agad ako. Sige, ingat ka ha. Okay? Audrey, Bakit? Ano yun? sorry talaga kung hindi tayo umubra ha. Okay lang yun. Ano ka ba? Hindi man tayo magkatuluyan sa buhay na to. Baka sa susunod na buhay, pwede na. Eddie, see you na lang sa next life. See you. Baka nga sa susunod na buhay ay doon na kami payagan na magkatuluyan. Baka may kailangan lang kaming matutunan ngayon sa isa't isa sa buhay na ito. Kaya kami pinagtagpo pero hindi pinunta sa dulo. Masakit mang isipin pero kailangang tanggapin, Papa Dudut. Dahil sa sinabi ni Phil na yon ay na-realize ko na pwede pa rin pala kami. Pero baka sa susunod na buhay na namin yon. Siguro sa next life namin, hindi na komplikado. Kasama pa rin namin si Baby Luna hanggang pagtanda, kaming dalawa ang magkasama. Baka nga sa next life ay meron pa kaming ibang mga anak. Mga anak na siyang magpapatibay ng relasyon naming dalawa. Ang sarap lang isipin na ganon nga ang pwede kong abangan kung totoo ang reincarnation. Sana sa susunod na buhay, pagbigyan na kami ni Lord. Kahit na isang buhay lang ay maitama namin ang lahat ng pagkukulang at mali namin sa buhay na ito. Kahit na isang buhay lang. Pero sa ngayon ay kailangan kong harapin ang lahat ng ito sa buhay ko ngayon. Ito kasi ang realidad. Hiwalay kami ni Phil at ang nag-uugnay lang sa amin ay si Luna. At sa usapan namin co-parenting sa kanya. Sa buhay na ito ay kailangan lang siguro naming tanggapin na ito ang role namin sa mundo. Maayos naman kami, kahit masakit, siguro balang araw ay mawawala rin yung lungkot na nafe-feel ko. Kasi siguro balang araw ay makikilala ko ang tamang tao para sa akin sa lifetime na ito. Hindi ko pa man siya nakikilala pero ramdam ko na kaagad na magiging masaya ako para sa kanya. At magagawa ko nang makalimutan lahat ng gabi na umiiyak ako dahil sa hiwalayan namin ni Phil. Balang araw, darating din siya. Darating kapag hindi na kailangang hanapin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Sana ay nakakuha kayo ng inspirasyon at ng lakas para ipagpatuloy pa ang buhay. Kahit minsang nasaktan ang mga puso ninyo sa pagkakawalay sa taong inaakala ninyong makakasama ninyo hanggang sa dulo. Masakit man, pero kailangang tanggapin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Audrey. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig ay sugal. Mayroong nananalo at mayroong natatalo. Pero siguraduhin natin na hindi udyok ng kapusukan at pagiging desperado ang bawat taya na gagawin natin. Ikaw, kabarangay, sumugal ka na ba sa pag-ibig? Dear Papa Dudut, sa loob ng ilang taon kong pamamalagi sa mundong ito, ang akala ko ay kilala ko na ang aking sarili. Pero totoo rin pala ang kasabihan na nagbabago ang nararamdaman ng tao at hindi yon isang kasalanan. Yan kasi ang eksaktong pinagdaanan ko. Kaya nagawa ko ang isang desisyon na naghatid sa akin sa kasalukuyang estado ng buhay ko na siyang gusto ko namang ibahagi sa inyo.
Sumulat ako sa Barangay Love Stories upang magsilbing aral sa iba ang aking kwento. Ako nga po pala si Charlie. 35 years old, taga Caloocan at dating OFW sa Taiwan. Sa ngayon ay meron akong tindahan at bigasan na nagsisilbing aking hanap buhay. 10 taon din ako sa abroad bago ako nag-decide na bumalik sa Pilipinas taong 2023 dahil gusto ko nang bumuo ng sariling pamilya. Pero pinagtawanan lang ako ng aking mga kamag-anak at ilang malalapit na kaibigan dahil kilala nila akong bakla. Out loud and proud, Papa Dudut. Bakit hindi mo ko pinagtatawanan kagaya nila? Sinong nila? Yung iba kong friends and relatives. Grabe sila. Nung sinabi ko na plano ko mag-asawa ng babae at magkaanak, tawang-tawa nakita ko pa mga ngalangala. Sarap sungal-ngalin ng mga pes. Hindi ko gagawin yun, no? Pero di mo rin sila masisisi kasi matatawa talaga sila dahil bakla ka. Tapos biglang gusto mo mag-asawa at magkaanak. Baka yung magkaanak, pwede pa. Pero yung mag-asawa ng babae, medyo kakaiba. Bakit? Meron din naman akong ano ah. Oo, alam kong meron ka nun. Kaya makakabuntis pa rin ako. Andun na tayo. Pero sigurado ka na ba? Oo naman. Bakit hindi? Ipapaalala ko lang sa'yo na hindi basta-basta yung pag-aasawa, ha? May kasabihan nga yung mga matatanda na hindi raw to parang kaning isusubo na iluluwa kapag napaso. Saka sure ka na ba na gusto mong talikuran yung pagiging bakla? Pag nagkaasawa ka na kasi ng babae, dapat sa kanya ka lang nakatingin at wala ka ng karapatan na magkagusto sa iba. Lalo na sa mga gwapo at machong lalaki. Ganun ba yun? Siyempre, kailangan loyal ka lang sa asawa mo, no? Kaya nga tinatanong kita kung sigurado ka ba na gusto mo talagang magkaasawa ng babae. Kasi kung anak lang ang habol mo, ibang usapan na yun. Alam ko naman yun. At thank you sa concern mo pero oo yung sagot ko. Pinag-isipan ko na to na maraming beses. At bago ako umuwi rito sa Pinas, nakapag-decide na akong talikuran ng pagiging bakla ko. Gusto ko na magbalik loob at magpakalalaki. Okay, pero baka mahirapan ka pa rin humanap ng babae na magiging asawa mo. Kasi iba-iba naman ang gusto ng tao. Yun nga eh. Paano ko ba sisimulan? Saan ako magsisimula kung sakali? Makipagkilala ka. Kaibiganin mo, ganun. Ipakita mo na seryoso ka sa intensyon mo dun sa babae. Lalo na kung gustong-gusto mo na siya. Be patient din kasi kaming mga babae, medyo matagal mag-decide. Pinag-iisipan pa kasi namin kung bibigyan namin ng chance yung manliligaw namin o hindi. Okay. Noted sa mga sinabi mo. Pero ang pinaka-importante sabihin mo sa kanya yung past mo. Para dun pa lang, alam mo na kung matatanggap ka niya o hindi. Pag matanggap ka niya, mas malaki ang chance mo na malaman kung compatible kayo. Acceptance is the key. Tama nga naman. Salamat, Beshi. Ikaw lang talaga yung napagsabihan ko ng plano kong to. Nakakatuwa nga kasi hindi mo ako pinagtawanan. Sabi ko nga, hindi ko gagawin yun, lalo na wala namang dahilan. Nakakabigla lang kasi nga akala ko bakla ka na forever. Pero darating din pala yung araw na gugustuhin mong magbago para bumuo ng sarili mong pamilya. Masaya naman ako sa pagiging bakla pero tingin ko mas magiging masaya ako pag nagkaanak ako at nagkaasawa. Saka hindi ako fan ng gender reassignment umeme na yan dahil gusto ko na nga magpakalalaki. Sayang naman tong ano ko kung hindi ko magagamit in a natural way. Grabe, nakakapanibago ka. Anong nakakapanibago, Besh? Last usap kasi natin baklang-bakla ka pa. Tapos ngayon nagpapakalalaki ka na. Change for the better, ika nga. Pero thank you talaga ha. Malaking bagay yung suporta mo at hindi panghusga. Hindi naman ako judge para humusga. Saka maliit na bagay lang yun kumpara sa pagiging mag-BFF natin for the longest time. Kaya wala yun. Suportado kita sa gusto mong gawin sa buhay mo basta hindi yun masama.
Papadudot bukod tangi na ang BFF kong si Anaya ang nakaintindi sa pagbabagong gusto kong gawin sa buhay ko. Bagaman alam ng karamihan kung gaano ako kabakla ay sinuportahan niya pa rin ako para makahanap ng babaeng mamahalin. At nangako ako kay Anaya at sa sarili ko na sa oras na dumating na nga ang babaeng yon, sa buhay ko ay mamahalin ko siya ng gusto at todo-todo. Ewan, siguro bigla ko na lamang din talagang na-realize na gusto ko palang maging tatay at bumuo ng pamilya. Kaya nga, sinunod ko lahat ng suggestion ni Anaya kung paano ko makakakilala ng babaeng mamahalin ko. Desidido na akong magpakalalaki para lamang matupad ang mga pangarap kong magkaanak. Pero hindi pala yon madali at aaminin kong nakaka-stress at nakakapagod din. Oh, tapos? Nag-meet kayo? Oo, kaya lang narealize ko na hindi ko pala siya gusto. Bakit naman? Mas malaki pa katawan kaysa sa akin eh. Baka mabugbog naman ako nun at mabalian ng leeg pag nag-away kami. Hoy, hindi naman siguro. Anong hindi siguro? Ramdam na ramdam ko yung pagiging dominante niya nung magkasama na kami. Bigla tuloy ako lumambot na ewan. Hindi ko mapanindigan pagiging lalaki. Nakakatakot si Ates. Kung tingin mo, di kayo okay, baka di nga talaga. Mahirap naman kung ipipilit natin, di ba? Tama. Okay lang yan. Hanap na lang uli ng iba. Yun nga yung ginawa ko tapos may nakausap kagad ako sa Facebook. Ay wow, ang bilis! Siyempre, Tapos, ano nangyari? Kamusta pag-uusap nyo? okay naman. Nagja-jive kami tapos feeling ko na-fall na ako kaya lang. Pagkalipas na 1 linggo, inutangan na ako. Ay, kaloka yan! Partida, hindi pa kami nagkikita. Pinautang mo ba? Oo, kasi marupok ako. Ayun lang. Nagbayad naman ba? Yun nga, hindi pa. Pero nangako naman na babayaran kaya lang nangutang ulit sa akin. Ayun, binlock ko na. Ayoko nang ganun na akala mo may patagong pera. Kahit naman ako, ayoko ng ganyan. Di ba? Grabe, hindi pala madaling makipagkilala at makahanap ng matinong babae online. Mukhang lahat may sapak sa utak. Aray ko naman. O bakit? Tinamaan ka no? Kunti, pero iba naman ako sa kanila. Ay oo. Siyempre ibang-iba ka talaga sa mga babae na kadate ko no? Sige nga, paano ako naiba sa kanila? Dali. Teka lang, titigan muna kita para masagot ko ng on point yung tanong mo. Game na ha? Eme lang yun. Huwag mo na sagutin. Saka, wag mo na nga akong titigan. Naiilang ako eh. Ay grabe naman siya sa naiilang. Hindi ka naman siguro matutunaw sa titig ko no? Hindi nga, pero wag na. Sino-joke lang din kita. Okay, fine. Pero ano pa bang gagawin ko para makakilala ng mapapangasawang babae? Sinunod ko naman yung mga payo mo sa akin kaso wala pa rin eh. Diba, sabi ko rin, be patient. Sabi mo nga, Yun muna gawin mo tapos ituloy mo yung pakikipagkilala. Saka wag lagi online. Pwede ka rin mag-join ng community ng mga hilig mong gawin. Halimbawa, running, walking, cooking, and baking. Poetry, mountain climbing. Kahit nga pag-jump rope may group na sa Facebook eh. Makipagkaibigan ka dun. Malay mo dun mo mahanap yung babaeng para sa'yo. alam mo tama ka. Lagi naman akong tama. Ay wow, confident yan? Sarili ko nga lang kakampi ko most of the time tapos aawain ko pa. Hindi ko naman sinabing awayin mo sarili mo ah. Eme lang. Ay nako, puro ka eme. At ikaw naman parang di na mabiro. Huwag mo masyadong seryosohin mga trip ko. Paano kung gusto kitang seryosohin? Ha? Wala, sabi ko maganda ka pala. Ay, ba't ngayon mo lang nalaman yan? FYI, matagal na akong maganda. Alam ko naman yun, pero noon kasi syempre mas maganda ako sa'yo. Baklang to? Sinong bakla? Walang bakla rito ha. Lalaki na ito. Oo nga pala, di ka na nga pala bakla. Sorry naman. Eme lang din. Buti pa, order na lang tayo ng drinks. Treat ko. Iyan ang gusto ko sa'yo, galante. Papadudot habang nagsasalita si Anaya at kino-comfort niya ako ay bigla na lamang akong natulala habang nakatitig sa kanya. And for some reason
ay napangiti ako kasi nakita ko na mayroon pala siyang dimple sa pisngi. Nagulat na nga lang ako noong tapikin niya at gisingin sa pagde-daydreaming ko. Ewan ko ba, pero gandang-ganda ako sa BFF ko ng araw na yon. Sa kabila ng lahat ay alam kong imposible na magkagustuhan kami kasi in a relationship na si Anaya. At malamang ay na-appreciate ko lang yung concern, sincerity at dedication niya na makahanap ako ng babaeng makakamatch. At kung papala rin ay magugustuhan at mapapangasawa na rin. Alam ko na suntok sa buwan ang gusto kong mangyari. Pero naniniwala ako kay Anaya na magtatagumpay pa rin kami. Napasabi na lamang ako ng mabuti na lamang at naging BFF ko siya. Dahil napaka-optimistic niyang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagkamali ako. Noong inakala kong hindi ako magkakagusto kay Anaya. Dahil nakita ko na lamang ang sarili ko na hindi na interesado sa paghahanap at pakikipagkilala sa ibang babae dahil sa kanya. Mas gusto ko na lamang na siya ang kausapin at kinikilig ako sa tuwing lumalabas kami para magkita at mag-update ng mga ganap namin sa buhay. Posible pala yun, no? Yung ma-inlove ka sa best friend mo. Pero uulitin ko na hindi na pwede dahil in a relationship na si Anaya sa boyfriend niya for 5 years. Nakilala ko na rin naman yung lalaki na yon once sa video call kasi nasa Taiwan pa ako noong naging sila. Okay naman yung guy, gwapo, mestizo pero hindi katiwa-tiwala ang mukha. Hindi naman sa panghuhusga. Pero napatunayan kong tama ang kutob ko nang nagkwento sa akin si Anaya na ilang beses na raw siya nitong niloko at ang syunga na naman ng BFF ko dahil ilang beses na rin po itong pinatawad. At nung araw nga na yon na muli kaming magkita at napakwento na naman si Anaya ng problema niya. Thank you talaga, Beshi. Pinuntahan mo ako rito sa apartment ko. Wala yun, no? Pero sure ka bang wala rito yung boyfriend mo? Kasi kung nagtatago siya dito sa bahay nyo, lumabas-labas na siya para mapangahan ko. Sumusobra na siya sa ginagawa niya sa'yo, ha? Wala talaga siya rito kahit halugugin mo pa yung buong apartment namin. Nasaan ang ungas na yon? Like team building sila sa Tanay for 2 days. Pero di ako sure kung totoo yung sinasabi niya. Malay ko ba baka gawa-gawa lang niya yun kasi gusto niya lang makasama yung babae niya. At pinayagan mo naman? Oo. Boba ka pala eh. Anong magagawa ko? Maayos naman yung paalam niya. Maayos nga pero hindi mo alam kung nagsasabi siya ng totoo. Ganun na nga. Kung ako sa'yo, nagsakit-sakitan ako para hindi na siya umalis. Ayoko namang gawin yun, no? So, mas gusto mo na patuloy saktan niya sarili mo at magpakatanga sa lalaking yon? Anong magagawa ko mahal ko? Saka kasalanan ko naman kasi masyado akong pakialamera eh. Sinilip ko kasi yung phone niya, ayun. Nabasa ko pa tuloy yung recent convo nila ng babae niya sa messenger. Tapos wala ka man lang ginawa. Wala. Hinayaan ko lang sila. Ay, boba ka nga talaga. Ayoko na kasing mag-away kami uli ng boyfriend ko nang dahil lang doon. Huling away namin, kamuntik na niya akong hiwalayan kaya nadala na ako. Kung ako sa'yo, matagal na ako nakipaghiwalay sa kanya. Buti sana kung hindi ito yung unang beses na niloko ka niya. Baka maintindihan ko pa siya at pinatawad ko siya. Day, hindi dapat nakaregister sa Anli ang pagpapatawad. Magising ka nga sa kabubuhan mo sa lalaking yun. Ay, ewan ko. Di ko rin maintindihan sarili ko. Parang tanggap ko naman na hindi yung sitwasyon namin. At alam ko kung paano ako makakaalis pero di ko ginagawa. Siguro kasi natatakot ako na baka di na ako makahanap ng kagaya niya. Ang tagal na rin namin eh. Mas matakot ka kung makahanap ka pa ng kagaya niyang manluloko at manipulative.
Saka, aanay mo yung tagal ng relasyon nyo kung puro sakit naman ang ulo yung binibigay niya sa'yo. No wonder napapanot ka na sa stress. Seryoso? Napapanot na ako? Joke lang, pero malapit na. Ha? Alam mo na nga broken-hearted na yung tao pero gino-joke time mo pa ako. Sorry na. Pero ano ba magagawa ko ginusto mo naman yan. Dapat nga sa mga oras na to, hiwalay na kayo eh. Pero hindi pa rin eh. Hindi ko kasi talaga kayang makipaghiwalay. Mahal na mahal ko eh. Masyado ka lang nabubulagan. Mabuti pa, mag-inuman na lang tayo. Wala akong alak dito. Ako nang bahala, bibili ako sa labas. May malapit na convenience store dyan, di ba? Oo, meron. Samahan mo na rin ang mga sitsirya at saka shawarma. Gutom na ako. Baka mabilis ako malasing. Ako nang bahala. Inom tayo para mailabas mo lahat-lahat ng sama ng loob mo. Para kahit paano gumaan yung pakiramdam mo. Yun na lang maitutulong ko sa'yo saka syempre yung presence ko. Basta, andito lang ako. Iyakan mo, kwentuhan mo, paglabasan mo na sama ng loob. Thank you talaga, Beshi. Hulog ka ng kisame. Che! Papadudot bukal naman sa puso ko noong i-comfort ko si Anaya. At totoo rin ang galit ko para sa boyfriend niya. Pero loyal sa cheater niyang karelasyon ng kaibigan ko. Kaya masarap din siyang tuktukan sa ulo. Sa kabila ng lahat alam kong hindi na muna tungkol sa akin ng lahat dahil kailangan ako ni Anaya para samahan siyang umiyak at magmukmok. Doon ko na siya niyayang mag-inom para lalo niyang mailabas ang kanyang nararamdaman. Pero habang lalo kaming tinatamaan ng alak, ay mayroon akong naiisip gawin. Bagay na maituturing kong hidden agenda. Hindi nagtagal ay tuluyan ng nalasing si Anaya at doon ko nakita ang kaharutan niya kapag merong alak sa kanyang sistema. Panay dikit niya sa akin kaya tinalaban ako at bigla na lamang lalong uminit ang aking katawan. Hindi nagtagal ay hinalikan ko si Anaya at laking gulat ko na hindi siya pumalag. Tapos ay lumalim ang mga halik na yon. Doon na may nangyari sa amin ng BFF ko, Papa Dudut. Kinabukasan, nag-decide kaming kalimutan na lamang ang lahat dahil malinaw pa sa sikat ng araw na nagtaksil siya sa boyfriend niyang manluloko. Kahit na anong paliwanag ko kay Anaya na ayos lamang yon dahil cheater naman ang boyfriend niya, ay pinagdiinan pa rin niya sa akin na ayaw niyang tumula dito. Aaminin kong nakaramdam ako ng konsensya sa ginawa namin pero hindi naman ako nagsisisi dahil mahal ko na rin naman si Anaya. Pero wala na akong nagawa noong humingi siya ng space para makapag-isip-isip. Hinayaan ko na lamang siya at pinagpatuloy ko ang pakikipagkilala sa ibang mga babae. Pero makalipas lang ang 3 linggo ay tinawagan ako ni Anaya at pinapunta niya ako sa apartment niya, Papa Dudut. O Beshi, long time no see. Bakit dito mo ko pinapunta sa apartment mo? Pwede naman tayo magkita sa labas. Treat ko pa. Sorry, pero di ko yata kaya makipagkita sa'yo sa labas. Para sa akin, pinakaligtas tong apartment namin. Pinakaligtas? Ay, seryoso mo naman masyado. Nasa labas ba boyfriend mo? Hindi, nasa trabaho. Okay. Charlie, hindi ko na kasi alam yung gagawin. 2 araw ko na rin iniisip kung dapat mo bang malaman pero may karapatan ka pa rin namang malaman. Ano ba yun? Medyo kinakabahan naman ako sa iyo eh. Buntis ako. Ha? Sabi ko buntis ako. Nabuntis mo ako. Talaga? OMG! Magkakabibi na tayo! Magiging tatay na ako! Oo, pero mukha ikaw lang ang masaya. Nakikita mo ba mukha ako ngayon? Biyaya yan kaya maging masaya ka. Paano ako magiging masaya? Pinagtaksilan ko yung boyfriend ko. Sa'yo pa na BFF ko tapos ngayon magkakababy na tayo.
Sige nga, sabihin mo, paano ako magsasaya? Kalmahan mo lang. Paano ako kakalma? Nagbunga na yung nangyari sa atin. Alam mo, kasalanan mo to eh. Ha? Paano naging kasalanan ko? Kasi hinalikan mo ako. Sinamantala mo yung kalasingan ko para may mangyari sa atin. Akala mo ba hindi ko napagtagpi-tagpi yung plano mo? Sinadya mong malasing ako kasi gusto mo akong buntisin para magkaanak ka na. Sobra ka naman mambintang? Bakit? Hindi ba totoo? Besh! O, kita mo na. Sinasabi ko na eh, tama yung kutob ko. Pero ikaw din naman nagbigay ng motibo sa akin nun eh. Masyado ka marot. Panendikit mo sa akin kaya paano hindi ako madadala, hindi ba? Sumabay na lang din ako kaya nangyari yun. Saka kung talagang ayaw mo, dapat tong hinalikan pa lang kita pumalag ka na. Kaso hindi. Hinayaan mo lang din na may mangyari sa atin. Kumalma ka nga. Magkakababy na tayo kaya tanggapin mo na lang. Malamang hindi ko matatanggap tong batang to. Saka paano ko sasabihin sa boyfriend ko na buntis ako pero hindi siya yung ama? Gusto mo ako na magsabi eh. Sira na ba ulo mo? Baka pag nalaman niya, tugulpihin ka niya. Subukan niya papupulis ko siya. Saka siya pa to may karapatang magalit eh. Siya nga tong una ng loko sa inyo. Anong sinabi mo? Sabi ko manloloko yung boyfriend mo. Matagal ka na niyan niloloko. Ikaw lang nagpapakatanga na manatili sa relasyon nyo. Lagi mo na lang sinasabing mahal mo siya. Pero ito ang mahiwagang tanong. Mahal ka ba niya? Sa nakikita ko kasi hindi. Ikaw lang yung nagpapauto sa kanya sa totoo lang. Oo, alam ko na nagpapauto lang ako. Alam ko na lahat yan, di mo na kailangang isampal sa mukha ko. Pero choice ko pa rin naman na hindi siya hiwalayan kahit na paulit-ulit niya akong niloloko. Tawagin mo na akong boba o kung ano pang gusto mong itawag pero wala akong balak makipaghiwalay sa kanya. O anong plano mo ngayon sa anak natin? Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Kasalanan mo talaga lahat to eh. Siguro nga may kasalanan ako pero andyan na yan eh. Nakabuo na tayo. At alam mo na gustong gusto kong magkaanak, hindi ba? Oo, pero hindi ko naman nakalain ako yung mabubuntis mo. Magkaibigan tayo, Charlie. Bakit ako pa? Bakit mo ako tinalo? Alam mo namang may boyfriend na ako at kahit na gaano pa siya kamanloloko, ayokong ibalik sa kanya yung ginagawa niya sa akin. Hindi ko na alam gagawin ko. Masisiraan na ako ng ulo. Papadudot, yung sandaling sinabi ni Anaya, nabuntis siya. At ako ang ama ay para bang gustong pumalakpak ng dalawa kong tenga. Pero base sa itsura niya na hindi masaya, ay agad na bumagsak ang mga balikat ko. Hindi kasi yon ang reaksyon na gusto kong makita sa kanya. Pero ano magagawa ko kung hindi nga niya ginustong may mangyari sa amin at ang masahol pa raw ay nagbunga yon ng bata. Masakit din palang makita na may namumuong galit sa iyo ang kaibigan mong tinuring na mahalaga sa buhay mo. Yon kasi ang eksaktong pinaramdam sa akin ni Anaya at sa magiging anak namin ng mga panahong yon. Papadudot, alam ko na kasalanan ko rin naman dahil sinamantala ko ang kanyang kahinaan. Pero desperado na akong magkaanak at gusto ko na siya ang magiging nanay. Minsan, may mga bagay talaga tayong magagawa ng dahil sa kapusukan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sinabi ko kay Anaya ang feelings ko at sinabi niyang hindi niya raw ako magugustuhan ng higit pa sa isang kaibigan. Sa abot ng makakaya ko ay inunawa ko ang sagot niya sa akin kahit na may hinanakit ako sa kanya dahil mas mahal niya pa rin ang manloloko niyang boyfriend. Para sa akin ay hindi nila deserve ang isa't isa kaya nga hindi ako sumuko na iparamdam kay Anaya ang pagmamahal ko kahit sinabihan na niya akong tama na. Sinuyo ko si Anaya ng husto at kinonsensya noong pumasok sa isipan niya na ipalaglag ang magiging anak namin. Siyempre, nandun na yung bata tapos posible pang mawala sa akin. Buti na lang at nadala si Anaya sa mga pakiusap ko kaya ginawa niya ang tama.
Pinanindigan niya ang pagdadalang tao sa magiging anak namin at doon na siya nagdesisyong makipaghiwalay sa kanyang karelasyon. Ang saya-saya ko ng mga panahong yon. At pinangako ko sa kanya na aalagaan ko sila at hindi ko sila pababayaan ang magiging anak namin. Fast forward, pinanganak na ni Anaya ang aming baby girl at sobrang saya ko dahil sa wakas ay ganap na akong tatay. Pero pansin kong hindi lubusang maligaya si Anaya ng mga panahong yon. Nag-decide na akong tumira kami sa isang bubong at marami sa mga kamag-anak ko at malalapit naming kaibigan ang nagulat sa biglang liko ng mga pangyayari sa buhay namin. Pero masaya naman sila para sa amin lalo na nang dumating na nga ang aming anak Papa Dudut. Uy, Anaya, Ano ba yon? mamaya kabagin to kasi napasukan na ng maraming hangin sa tiyan. Kanina pa yata umiyak yung baby natin pero hindi mo man lang mabuhat. Anong kanina pa? Kargahin ko nga muna si Kakaiyak lang baby yan, para no? tumahan. Wala ka kasi rito kaya makapambintang ka, wagas. Wala ako rito kasi nandun ako sa kusina at busy ako sa pagluluto ng hapunan natin. Saka hindi naman sobrang laki nitong bahay natin para hindi ko marinig pag umiyak si baby. Kaya hindi ako nang bibintang para sa kaalaman mo. Oh, edi sana kanina ka pa pumunta rito para patahanin yung anak mo kung kanino mo pa naririnig na umiiyak. Ganun lang yung kasimple. Pinapakomplikado mo. Pinakikiramdaman ko pa kasi kung may gagawin ka. Pero wala eh. Inuuna mo pa yung… Teka, ano ba yung ginagawa mo? Nagmo-mobile games ka ba? Oo, paki mo ba? Nakasilent naman ah. Last time di ba sinita mo na ako na masyadong maingay? Naiistorbo yung tulog ng batang yan? Bakit ba ganyan ka magsalita? Ano na naman bang mali sa pagsasalita ko? Lahat na lang sinisita mo eh. Paano hindi ko sisitahin eh lumalabas na wala kang pagmamahal sa anak natin? Baka nakakalimutan mo na anak mo rin tong batang to. Sa'yo siya nang galing. Hindi ko nakakalimutan yun, no? Paano ko makakalimutan eh hanggang ngayon sariwa pa rin yung hiwa ko sa tiyan ng dahil sa batang yan? Nakakadiri kung alam mo lang. Anong nakakadiri pinagsasabi mo dyan? Nakakadiri yung sugat ko sa tiyan. Tapos ang sakit-sakit pa pag nagkikikilos ako ng husto. Kaya paano ko mamahalin yung anak mo? Eh sa tuwing nakikita ko yan, naalala ko lang lahat. Naalala ko kung paano mo ako pinagsamantala noon kaya nagkahiwalay kami ng boyfriend ko. Lahat yun bumabalik pag nakikita ko yung anak mo. Kaya hindi ko siya kayang mahalin katulad ng gusto mong mangyari. Kung galit ka pa rin, eh sa akin na lang. Huwag naman sana sa anak natin na wala namang kasalanan. Hanggang ngayon ba naman hindi ka pa rin makamove on? Mahal na mahal mo talaga yung ex mo, no? Oo! At wala ka ng pake! Meron akong pake. Kasi kami ng anak mo ang kasama mo ngayon. Bakit ba hindi mo na lang tanggapin yung buhay natin? Na tayo na yung magkasama. Na meron tayong anak at sariling pamilya. Saka nangako ko sa'yo na hindi ko kayo pababayaan ng anak natin. Hindi pa ba sapat yun para mahalin mo ako kahit konti? Sinubukan ko naman. Pero hindi ko talaga kaya, lalo pag nakikita kita, inaalala ko na pinlano mo lahat to. Sinadya mo! Kung bakit naman kasi sa dinami-dami ng babae, ako pa talaga yung ginawan mo ng ganon. Magkaibigan tayo, di ba? Dapat inisip mo man lang yon kung hindi mo naisip yung mararamdaman ko. Kaya nga pinagsisisihan ko na at sinusubukan kong bumawi sa'yo at sa anak natin. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Patutunayan ko sa'yo na karapat-dapat ako kesa dyan sa ex mo manloloko. Ewan ko, pero hindi talaga kita kayang mahalin. Sana talaga hindi na lang ako nagpadala sa konsensya ko noon. Sana pinalaglag ko na lang yung anak natin para di ko na kailangan makipaghiwalay sa boyfriend ko at makisama sa'yo. Kasalanan mo talaga lahat kung bakit ganito yung nararamdaman ko. Papa Dudut, nasaktan ako ng husto sa mga sinabi ni Anaya at hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na magalit sa kanya. Pagkatapos kasi ng mga ginawa at pinakita ko ay ganon lang ang isusukli niya. Para sa akin ay mas masama pa rin ang dati niyang boyfriend na paulit-ulit siyang niloko kesa sa nagawa kong pananamantala sa kahinaan niya noon. Kaya wala siyang karapatan na ikumpara ako sa lalaking yon, sana'y bumawi naman ako sa kanya. Hirap
lang dahil hindi niya na-appreciate ang mga effort na ibinibigay ko. Sa kabila ng lahat ay patuloy kong sinuyo si Anaya upang mapamahal siya sa akin, pero natatabunan ng responsibilidad ko bilang tatay ang atensyon na dapat ay ibinibigay ko para sa kanya. Hindi niyo ako masisisi at ayaw naman niya kasing asikasuhin ang anak namin. Napansin ko na lamang na malamig ang pakikitungo niya sa baby namin simula nang pinanganak niya ito. Pero pinalagpas ko lamang yon hanggang sa sumabit ang first birthday ng anak namin. Kaya lang ilaking gulat ko nang nakita ko ang ex-boyfriend niya sa mga bisita. Yun pala, in-invite siya ni Anaya, Papa Dudut. Halika nga! Halika! Mag-usap tayo dito! Charlie! Bitiwan mo nga ako! Bakit nandito yung manlolokong ex-boyfriend mo? Tinatanong ba yan? Eh di inimbitahan ko siya? Bakit ginawa mo yun birthday to ng anak natin? Wala naman kasi kung kaibigan o kakilala na pwedeng imbitahin kundi siya lang. Saka sabi mo ayos lang din naman na mag-imbita ako, di ba? Kaya bakit ka nagagalit dyan? Magagalit talaga ako kasi hindi ko naman nakalain na sa dinami-dami ng tao sa mundo, yung hayop na yan pa talaga ang pinaapak mo sa bahay ko. Huwag mo nga siyang tawaging hayop. May pangalan yung tao. At mas hayop ka pa sa kanya para sabihin ko sa'yo. Kung inimbita mo siya, ibig sabihin, may komunikasyon kayo ulit? Huwag ka magpipipipihan dyan. Sabihin mo sa akin yung totoo at huwag mo akong gawing tanga. Oo! Meron na nga uli kaming komunikasyon pero ano naman sa'yo ngayon? Sira na ba ang ulo mo? Tayo na yung magkarelasyon ngayon. Tapos nakikipag-usap ka pa dyan sa ex mo? Sandali nga. Ano uli yung sinabi mo? Magkarelasyon tayo? Oo! Baka nakakalimutan mo may anak tayo at nakatira tayo sa iisang bubong. Pero wala tayong relasyon! Hindi nga tayo nagtatabi sa kama eh. Saka ikaw lang naman yung nagdesisyon na magsama tayo. Ikaw lang din yung may gusto na maging isang buong pamilya tayo kasama yung anak mo. Alam mo, napaka-unfair mo kasi ikaw na lang palagi yung nagdedesisyon sa lahat ng bagay. Ano pa bang problema mo? Matino naman ako. Hindi ko naman kayo pinababayaan ng anak natin. Binibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo sa abot na makakaya ko. Ando na tayo pero pakiramdam ko para akong ibon na nakakulong sa hawla. At habang tumatagal, hindi na ako nagiging masaya. Sa bagay, hindi na pala ako naging masaya uli simula nang mabuntis mo ko at pinanganak ko yung anak mo. Hindi mo naman talaga kami kayang mahalin ng bata. Ilang beses ko nang sinagot yan, di ba? Hindi nga! Hindi! At hindi pa rin nagbabago yung sagot ko. Kahit kaunti lang. Kahit subukan mo lang. Baka naman pwede. Sinubukan ko na nga, paulit-ulit ka eh. Pero wala talaga. Mahirap bang tanggapin yon? Mahirap bang tanggapin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay makukuha mo lahat ng gusto mo? Kasi kung oo, di ko na siguro problema yon. Anaya naman. Huwag ka naman magsalita ng ganyan oh. Nasasaktan ako. Nasasaktan din naman ako eh. Okay naman tayo eh. Maayos ang pagkakaibigan natin. Masaya tayo sa kung ano lang yung relasyon na meron tayo noon. Pero bakit kinailangan mo yung sirain? Bakit kailangan mo akong sirain? Ano ba kasalanan na nagawa ko sa'yo? Eh sinuportahan ko lang naman yung kagustuhan mong magkaanak, di ba? Pero hindi ko sinabi na gamitin mo yung katawan ko para matupad yung gusto mong mangyari. Hindi ko rin sinabi na mahalin mo ako kasi sinabi ko na sa'yo noon na wala akong nararamdaman para sa'yo kundi pagkakaibigan lang. Pero mapilit ka kaya lalo lang ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo. Ngayon pagod na ako. Alam ko na kung wala akong gagawin, habang buhay kong pagsisisihan na nakisama ako sa'yo at sa anak natin kahit na hindi talaga ako masaya. Ayoko na! Gusto ko nang maging malaya sa inyong dalawa! Papadudod sobrang sakit marinig ng mga sinabi ni Anaya sa totoo lang. Para yung kutsilyo na tumusok sa puso ko ng libu-libong ulit. At wala na lang akong nagawa kundi ang umiyak ng mga panahong yon.
Pinatapos lang namin ang birthday party ng baby namin at saka nagalsa balutan si Anaya. Sinabi niya sa akin na ayaw na niyang tumira kasama sa amin ang anak niya. Noong tinanong ko kung saan siya pupunta ay hindi niya sinagot. Pero malakas ang kutob ko na sasama na siya sa ex-boyfriend niya. Kaya kahit masakit at masama ang loob ko ay hinayaan ko na siya. Papa Dudut, pagod na po akong ipaglaban ang nararamdaman ko para kay Anaya. Gayong ilang beses niya na ring sinabi na hindi niya ako kayang mahalin. At sapat na sigurong pinatunayan ko sa kanya na kaya ko siyang isalba laban sa manloloko niyang ex-boyfriend. Pero sa huli ay mas pinili niya pa rin ito. Ang lungkot-lungkot ko ng mga panahong yon, pero alam ko na bunga lamang din yon ng kapusukan ko. Hindi lang pagkakaibigan namin ni Anaya ang nawala, kundi pati na rin si Anaya na mahal ko. Sa kasalukuyan ay magkasama kami ng anak ko na namumuhay. At kahit na challenging ang maging tatay at nanay ay masasabi ko na masaya at kontento po ako sa buhay. Palagi ko pa rin naiisip si Anaya, pero ayoko na lamang ilugmok ang sarili ko at umasa na isang araw ay magbabalik pa siya para sa amin ang anak niya. Dalangin ko na lamang kung saan siya naroroon ay nasa maayos siyang kalagayan at sa wakas ay naranasan na ulit niyang maging masaya. Maraming salamat po Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko at sana'y kinapulutan po ito ng akal ng ating mga kabarangay. Lalo na yung mga mapupusok dyan sa pag-ibig. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Charlie. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling tanggapin pabalik ang isang taong nang iwan ng walang paalam. Yung taong akala mo ay mapagkakatiwalaan mong palaging nandyan, pero sa huli ay mawawala rin naman. Ikaw, kabarangay, sino ba ang taong nang iwan sa'yo na sobra mong pinagkatiwalaan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Manilyn, 18 years old sa kasalukuyan, at gusto ko lang i-share sa inyo ang naging buhay naming pamilya noong namatay ang aking nanay noong 13 years old pa lamang ako. Hindi madaling mawala ng magulang sa murang edad, Papa Dudut. Lalo na kung nanay mo ang nauna. Hindi yun madaling tanggapin ng buong tahanan. Nagkaroon ng malubhang sakit ang nanay ko at wala kaming sapat na pera para idala siya sa ospital. Umasa kami sa mga pinapahid ng lola ko sa kanya. Ang tatay ko naman at ang 17 anyos na kuya ko na si Bert ay panay ang linis ng altar bilang paghingi ng tulong sa Diyos. Pero walang nagawa lahat ng mga efforts namin para mabuhay si nanay. Sobrang sakit at para bang pati kami ay namatay noong pumanaw si nanay. Siya ang nagbibigay ng liwanag at pagmamahal sa aming tahanan. Nagdilim at kumupas na ang lahat pagkatapos niyang lumisan sa mundo. Ang Kuya Bert ko na madalas kong kasama at kakwentuhan noon ay biglang umiwas at lagi na lamang tahimik. Ramdam mo kahit sa malayo ang galit niya.
Ang lola ko ay pinipilit magpakatatag sa pagkamatay ng anak niya at para sa aming mga apo niya. At si tatay, ayon, walang ibang ginawa kundi ang ibuhos sa alak at galit ang lahat ng nararamdaman nitong pagluluksa kay Nanay Papa Dudut. Nay! Manilin! Bert! Andyan ang tatay mo. Oo. Nandito lang pala kayong maglola sa kwarto eh. Anong ulam? Wala nang natira para sa'yo. Pinakain ko na lahat sa mga anak mo. Langya naman. Ako nagtrabaho para sa ulam na yon, pero ako pa tong naubusan? Eh kung umuwi ka lang sana ng maaga, di sana nakihati ka pa sa mga anak mo kanina. At para sabihin ko sa'yo, pinagkasya ko lang ang kakaunting ulam na yon para sa aming tatlo. Inutang ko pa yun sa karinderya kanina dahil wala ka namang iniwang pera. Eh sa wala nga eh. Ano magagawa ko? Ganon na lang ba yon? Pag wala na, di nagagawa ng paraan. Eh para naman tanga to si nanay oh. Paano pa nga magagawa ng paraan pag wala na? Oy, Manilin. Ipagtimpla mo na nga lang ako ng kape sa kusina. Kung meron mang makukut-kut doon, kahit isang pandesal o bahaw, ibigay mo na sa akin. Opo, tay. Hindi ka aalis dito sa kama, Manilin. Matulog ka na. Huwag mo naman ako bastusin sa harapan ng bunso ko, Nay. Eh para namang hindi ako ang haligi ng tahanan dyan sa pinapakita ninyo. Ikaw ang nagpapakita na hindi ka haligi ng tahanan na ito. Ano bang nangyayari sa'yo? Mula nung namatay ang asawa mo, wala ka nang ibang ginawa kundi lumaya sa bahay na ito. Lagi kang nasa inuman. Kailangan ka pa naming sunduin ni Bert pag nalalango ka na sa alak. Hindi ka ba nahihiya na ganyan ang inaasal mo sa harapan ng mga anak mo? Bakit? Gusto ko ba maging ganito? Gusto ko ba mawala ng asawa? Gusto ko ba mawala ng pag-asa sa buhay? Hindi ka dapat mawala ng pag-asa. May mga anak kang umaasa sa'yo. Oh, paano na sila nito? Paano sila makakakain? Paano makakapasok sa eskwela kung walang baon? Kahit pamasahe man lang. Kahit piso, wala kang iniiwan para sa kanila. Babawiin na lang ako sa susunod. Nako, ganyan din ang sinabi mo nung isang linggo. Anak, umaandar ang orasan. Hindi yun hihinto dahil sa kahihintay sa'yo na makabawi sa mga anak mo. Eh ano nga magagawa ko? Tinanggal ako dun sa tindahan na pinapasukan ko. Tinanggal? Ano na naman bang ginawa mo? Nagnakaw ako ng isang delata. Gutom na ako nun eh. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hindi ko naman alam na isusumbong pala ako ng kasamahan ko. Para sa isang delata lang eh. Hindi na sila naawa. Mali pa rin ang magnakaw. Isang delata lang yun, Nay. Hindi yun kawalan sa kanila. Mayayaman yung mga yon, nakakaangat kaysa sa akin. Isang delata lang yun. Pero kung hatakin nila ako palabas ng tindahan, akala mo, bilyon na ang ninakaw ko. Kahit na, anak. Ano na, Manilin? Hindi ka pa babangon dyan para ipagtimpla mo ng kape tong tatay mo? Kailangan pa bang kalad ka rin din kita palabas tulad ng ginawa nila sa akin doon sa tindahan? Ano? Sagot! Takot na takot noon ang pakiramdam ko nang pandilatan ako ni tatay ng mga mata niya. Hindi ko alam kung susunod pa ako sa kanya pero tumingin si Lola sa akin at saka tumango. Isang senyales para sumunod na ako sa tatay ko. Pagkalabas ko ng kwarto ay agad na sinarado ni Lola ang pintuan. Pakiramdam ko ay may pag-uusapan silang importante at hindi ko yon pwedeng marinig. Kaya nga siguro ako pinilit ni tatay na magtimpla ng kape ay para hindi ko marinig ang pagkadurog ng pagkalalaki niya dahil hindi na siya matibay na haligi ng aming tahanan. Maayos naman po si tatay noon. Masipag at ginagawa ang lahat para mabuhay kaming pamilya. Kung ano-anong racket ang pinapasukan niya. Parang hindi niya ramdam ang pagod lalo kapag sinasalubong siya ni nanay ng mainit na kape pagka uwi ng bahay. Si nanay ang nagpapakalma at nagtatanggal ng pagod ni tatay. Kaya naiintindihan ko si tatay kung nandilim ang payapan niyang buhay mula nang namatay si nanay.
Pero paano naman kami ni Kuya Bert na mga anak niya? Hindi ba siya gagawa ng paraan para sa amin? Mabaling ang atensyon niya, Papa Dudut. Lola, Manilin, apo. Ano yon? hindi pa ba uuwi si tatay? Aha? Uuwi yun. Binilang ko po kasi sa kalendaryo. Mag-iisang buwan na po siyang hindi umuwi eh. Hayaan mo, apo. Mamaya, pagka-uwi ng Kuya Bert mo, hahanapin namin ang tatay niyo. Baka nasa inuman lang ulit yon. Lola, Ano yon, apo? sabi po ng kapitbahay natin, hindi na raw po babalik si tatay. Iniwan na raw po niya tayo. Mga tsismosa talaga sila. Huwag kang lalapit ulit sa mga iyon, ha? Walang maitutulong ang mga iyon sa atin. Gusto lang nilang makitang nasisira ang buhay ng iba. Baka totoo naman po kasi ang sinasabi nila. Kasi kung gustong umuwi ni tatay, dapat dati pa. Tsaka konti na lang po yung naiwang damit niya sa cabinet eh. Yung iniwan pa niya, yung mga hindi na niya sinusuot. Babalik yon, apo. May tiwala ako. Kung sakaling hindi na po siya babalik, paano po tayo? Makakayanan natin ito. May awa ang Diyos. Pwede po kayang bumali sa awa ng Diyos. Gutom na po kasi ako, Lola eh. Baka pwedeng ngayon na maawa ang Diyos. Tapos na kasi ang tanghali eh. Pero kahit almusal, hindi pa ako nakakakain. Nag-iisip pa ang lola mo kung saan tayo kukuha ng pambili ng pagkain, ha? Kahit ako, gutom na rin. Lola, Apo, nakautang ka ba sa ninang Joy mo? i-advance na lang daw niya ang regalo sa akin sa Pasko. Inabutan ka na niya ng aginaldo? Inabutan niya ako ng 1 kilong bigas, 2 sardinas, tsaka 1 pabulok na kamatis at sibuyas. Merry Christmas daw. Ay, nako, ayos na yan. Kaysa sa wala. Igigisa ko lang yung sardinas, ha? Yung kalahating kilo ng bigas, gagawin kong lugaw sa susunod na araw. Yung kalahati, kanin natin ngayon. Dadamihan ko na lang yung tubig ng kanin para mas umalsa at magbukang marami. Pero Lola, ayaw niyo po ng basang kanin, di ba? Hindi na ngayon. Kailangan kong damihan ng tubig para may makain at mahigop kayong Di ba yun yung pinapainom sa mga batang walang pambili ng gatas? Ginagawa nyo naman kaming bata, Lola eh. Nakakawala ng matinding gutom ang Mabuti na yon kesa mabiting kayo sa pagkain. Kailangan nating magtipid ngayon lalo Iniwan na... na tayo ni tatay. Hindi tayo iniwan ni tatay. Babalik pa siya, sabi ni Lola. Baka nasa inuman lang daw siya. Sunduin niyo na mamaya, ah. Ano sinasabi mong babalik si tatay? Manilin, iniwan niya na tayo. Hindi totoo yan. Di ba, Lola? Ikaw ang nagsabi na babalik pa si tatay. Sabihin nyo na ang totoo, Lola. Huwag nyo nang paasahin to si Manilin. Oo na. Hindi na babalik ang tatay niyo dahil iniwan niya na tayo. Nahuli ko siya nung araw na tumakas siya habang tulog kayong dalawa. Hindi ko na siya hinabol kasi alam kong ayaw niya na rin dito. Kaya mula ngayon, wala nang kahit anong usapan tungkol sa tatay niyo para makalimutan na natin siya. Isipin niyo na lang nakasama na siya ng nanay niyo sa kabilang buhay para hindi na kayo umasa pa na makakabalik pa siya. Naiintindihan niyo ba? Kahit galit si Lola noon ay nakita ko pa rin sa mga mata niya ang lungkot sa pagkumpirma sa amin na iniwan na kami ni tatay. Para sa 13 anyos na batang katulad ko ay hindi yon madaling tanggapin at iproseso. Kakamatay lang ng nanay ko tapos ay tinakasan naman kami ni tatay dahil hindi niya makayanan ang kalungkutan. Parang hindi tama. Pero wala namang kaming magawa dahil sa pag-iwan ni tatay sa amin ay mas lalong lumungkot at humirap ang buhay namin. Mas lalong naging rebelde si Kuya Bert, pahirapan na siyang makausap na kahit si Lola ay sinukuan ng lapitan pa siya. Wala na rin kaming naging balita sa kanya maliban sa isang kumakalat na chismis na nagpunta na raw si tatay sa Maynila. Iniwan na niya kaming mga anak niya sa probinsya. Pagkatapos noon ay inisip na lang namin na patay na rin si tatay.
tuwing nagsisimba kami at nagtitirik ng kandila para sa kaluluwa ni nanay, ay dinadamay na rin namin si tatay. Nagtitirik na rin kami ng kandila para sa kanya para madaya na ang aming mga isipan. Napatay na rin si tatay. Ang hirap namang magluksa sa isang taong buhay pa pero mas piniling huwag magparamdam. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang 2 taon ay nasanay na kaming wala si tatay sa tabi natin. 15 anyos ako noong nagsimula na akong magtrabaho at tagabantay ako ng baby ng teacher ko. Kapalit noon ay siya ang nagpapaaral sa akin. Binibigay na rin niya ang mga tira-tira nilang pagkain para may maiuwi ako sa amin. Paminsan-minsan ay inaabutan ako ng kaunting barya para may maiabot ako kay Lola na panggastos namin sa bahay. Si Lola naman ay namumulot ng mga natapong palay sa kiskisan para merong kaming bigas. Naglalabandera na rin siya sa isang teacher ko, Papa Dudut. Nagtutulungan kami ni Lola para makaraos sa buhay. Maliban kay Kuya Bert. Mula noong inabandona kami ni tatay ay mas tumindi nga ang pagre-rebelde ni Kuya Bert. Halos hindi na ito umuuwi ng bahay. Lagi namin siyang sinusundo ni Lola sa mga pinupuntahan niyang inuman. Dati si Lola at Kuya Bert ang sumusundo kay tatay sa inuman. Pero ngayon, kami na ni Lola ang sumusundo kay Kuya Bert pag wasak na ito sa inuman. Hindi man umiimik at nagreklamo si Lola pero ramdam ko ang kalungkutan niya, Papa Dudut. Kaya hanggat maaari ay hindi ko siya binibigyan ng sama ng loob o masamang balita. Wala akong ibang ginagawa kundi ang protektahan ang nararamdaman ni Lola, Papa Dudut. Buong araw ako sa kiskisa ng palay, pero wala pang isang saloptong napulot ko. Nakausap mo na ba ang mga guro mo? Wala ba talagang magpapalabas sa kanila? Kahit mga kurtina lang. Wala raw po eh. Kailangan daw nilang magtipid muna ngayon kasi madedelay din daw po yung pasahod sa kanila. Pag tinamaan ka nga naman ng malas, problema nila sa sahod, pati tayong umaasa sa kanila, madadamay. Lola, Ano yon? sa susunod daw po na pasukan, hindi na raw muna ako pag-aaralin ng teacher ko. Kasi kapos din daw sila sa budget eh. Tsaka sabi nila, hindi na rin daw kailangan ng mag-aalaga sa anak niya. Sabay-sabay na talaga ang mga problema. Pasensya na po, Lola. Bakit ka naman humihingi ng pasensya, Apo? Hindi mo naman kasalanan tong nangyayari sa atin ngayon eh. Pasensya na po kasi wala akong maitutulong para gumaan ang buhay natin. Pambihira kang bata ka. Wala kang ang dapat gawin eh. 15 anyos ka pa lang. Bata ka pa lang at dapat pag-aaral lang ang inaatupag mo. Pero dahil may tatay kang batugan at makasarili, kaya andito ka ngayon sa tabi ko. Kasama kong namomroblema sa gastos. Akala ko po ba hindi na natin babanggitin si tatay? Pasensya ka na, Apo, ha? Nadala lang ako ng emosyon ko eh. Nakokonsensya lang ako na ikaw tong nagdaramdam dahil wala kang maitulong para mabuhay tayo. Hindi mo naman to obligasyon pero ikaw ang nakakaramdam ng hiya. Kung meron lang sanang hiya ang tatay mo, wala tayo sa ganitong posisyon eh. Paano po kaya kung hanapin natin si tatay? Pumunta tayo ng Maynila. Apo, masyadong malawak ang Maynila. Hindi magiging madali ang paghahanap sa kanya. At hindi biro ang maghanap ng taong ayaw naman magpahanap. Hindi ko pa rin po kasi maintindihan kung bakit kailangan ni tatay namang iwan. Naalala mo pa ba yung sinabi ko sa'yo noon tungkol sa paraan ng mga tao para magpakita ng lungkot? May mga tao na kapag tinamaan ng lungkot, bigla na lang mangiiwan, bigla na lang tatakas. Malungkot din naman tayo, Lola.
Pero bakit hindi tayo tumakas? Bakit hindi tayo ang nang-iwan? Kasi kabilang tayo sa ibang mga tao na kapag nalulungkot, mas lumalaban. Kaya kahit mahirap, Manilin, lalaban tayo ha, Apo. May mga araw na hindi tayo makakakain. May mga araw na magtsatsaga na naman tayo sa Pero sa mga araw na yon, samahan mo kong lumaban, ha? Kasi hindi ko makakayanang lumaban ng mag-isa. Gusto ko kasama kita. Habang naglalakad ay may nadaanang kaming simbahan, Papa Dudut. Simbahan po yon na iba ang relihiyon. Pero pumasok kami para magdasal. Walang ibang laman ang dasal namin kundi bigyan kami ng Diyos ng kaunting pagkain para makatulog kami nang hindi kumakalam ang sikmura namin. Pagkalabas namin ng simbahan, may lumapit sa amin ang mga miyembro ng simbahan. Inabutan kami ng mga siopaw at juice. Extra daw nila yon mula sa outreach program na dinaluhan nila. Napangiti na lamang kami ni Lola, parang sinagot kaagad ng Diyos ang dasal namin sa pamamagitan ng ibang tao. Iba talaga kung gumalaw ang Diyos. May natira pang isang siopaw at balak naming ibigay yon kay Kuya Bert. Alam naming nasa inuman siya kaya hinahanap namin siya at pinuntahan namin. Mabilis lang namin siyang natunton. Nasa gilid siya ng riles at mukhang nasa kalagitnaan ng pagkalasing. Nakatayo pa naman at nakilala kami kaagad at pagkalapit namin ni Lola sa kanya ay nakiusap si Lola na sumabay na siyang umuwi sa amin dahil delikado na ang riles ng mga oras na yon. Inedyokan naman si Kuya Bert ng mga kainuman niya na umuwi na kasama kami. Kinantsawan pa nga siya na parang paslit na sinusundo. Dumilim ang itsura ni Kuya Bert para itong nainsulto. Pagka-uwi ng bahay, doon niya ibinuhos ang pagkapahiya niya sa mga kainuman niya, Papa Dudut. Ayo, masaya na kayo maglola na napauwi niyo na ako. Oo, masaya kami. Kasi makakatulog na kami ng hindi nag-aalala kung saang lupalop ka na naman ng mundo nakarating. Bakit kailangan niyo mag-alala? Alam niyo naman kung saan ako mahanap palagi, di ba? Kung saan may alak, nandun ako. Doon niyo ako maaamoy. Naku, ikaw talagang bata. Mabuti pa, Kuya Bert. Matulog ka na para mawala na yung kalasingan mo. Huwag mo nga akong utusan, Manilin, ha? Ako kuya mo. Hindi kita inuutusan. Gusto ko lang magpahinga ka para makapagpahinga na rin kami ni Lola. Di magpahinga kayo. Kailangan ba may grupang pagpapahinga? Hawa ko ba yung mga talukap niyo sa mata para pigilan kayong matulog? Apo, gusto lang naming makasabay ka magpahinga. Gabi na rin. Nakakahiya sa mga kapitbahay kung madidinig nila tayong nagpapataasan pa ng boses dito. Gusto mo bang maging laman na naman tayo ng usapan dyan sa kanto? Ano ba pakialam nila? Hoy, mga chismoso't pakialamerong mga kapitbahay! Good evening! Kuya Bert, ano ba? Nag-e-eskandalo ka na naman eh. Kami na naman ni Lola ang mapapahiya sa ginagawa mo. Alam mo, para kasi nanay nung nabubuhay pa eh. Bungangera ka! Pagtimpla mo na nga lang ako ng kape ko. Abutan mo rin ako ng anumang pwedeng makutgut dun sa kusina. Dali na, Manilin! Alam mo, para kang si tatay. Ang sabi mo? Bert, Manilin, matulog na kayong dalawa, ha? Bukas din hindi nyo na maiisip tong Walang matutulog hanggat hindi ko natuturuan ng leksyon tong si Manilin. Bakit mo ako tuturuan ng leksyon? Di ba para yun sa mga nagkakamali? Wala namang mali sa sinabi ko ah. Totoo namang para ka ng si tatay. Basta gulero, lasinggero, walang kwenta. Bastos na bata ka! Bert! Bert, bakit mo sinaktan ang kapatid mo? Manilin, Apo, ayos ka lang ba? Di lang yan ang aabutin mo, Manilin. Sa susunod na bastusin mo pa ako. Di kita binastos! Nagsabi lang ako ng totoo! Tama na, Manilin. Ha? Parang awa mo na, Apo.
Tama na, Apo. Nasasaktan ka ba sa katotohanan, Kuya Bert? Habang tumatagal, kumagaya ka na kay tatay. Wag na wag mo akong ikukumpara sa walang kwenta nating ama, ha? Hindi ako katulad niya! Tama na! Tama na, Apo! Bawiin mo ang sinabi mo! Hindi! Ayoko! Talagang gusto mong masaktan palalo, ha? Ako na lang ang babawi! Hindi ka katulad ng tatay mo, Bert! Hindi! Kaya tama na! Huwag na kayo magsakit ang magkapatid! Noong nabubuhay pa si nanay, madalas namin siyang kasama ni Kuya Bert sa paglalakad tuwing hapon. Ito ang paraan ni nanay para makausap kami ng kalmado ni Kuya Bert. Para may malaman siya tungkol sa mga pinagkakaabalahan at nararamdaman namin. Napakasaya noong buhay pa si nanay, Papa Dudut. Hindi kami nagtatrabaho ni Kuya Bert at ini-enjoy lang namin ang pagkabata. Lagi kami sa bubungan tuwing gabi at sinusubukang bilangin kung gaano karami ang mga bituin sa langit. Pero mula nang namatay si nanay ay hindi na kami umakyat pa ni Kuya Bert sa bubungan. At ewan ko kung bakit parang wala na akong nakikitang bituin sa kalangitan. Parang lagi na lang madilim. Paborito ni Kuya Bert si nanay, kay nanay nagsusumbong si Kuya Bert. Oras na magkausap na silang dalawa ay makikita mo na agad ang ngiti ni Kuya Bert. Pero mula noong namatay si nanay ay hindi ko na ulit nasilayan ang ngiti niya. Mas lalo lang nabaon sa limot ang mga ngiti ni Kuya Bert nang inabandona kami ni tatay. At hindi namin alam ni Lola kung posible pa kaming makapag-alok ng magandang dahilan para maibalik ni Kuya ang dating ngiti niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumaan ang 3 taon at wala pa rin nagbago sa kalagayan namin ni Lola at Kuya Bert. Kapos pa rin at hindi masaya. Mabuti na lamang talaga at meron kaming sariling bahay. Malit man ang aming bahay na minana pa namin sa lolo namin ay ayos lang. Kung wala ang bahay namin yon ay baka matagal na kaming naging palaboy. At sa paglipas nga ng mga taon ay naging ganap na akong dalaga. 18 at nasa tamang edad na ako para magdesisyon para sa sarili ko. At higit sa lahat ay para makakuha ng trabaho na may totoong pasahod. Sa ika-18 na kaarawan ko nga, imbis na mag-celebrate ng aking debut ay mas pinili kong maghanap ng trabaho sa bayan. Pero wala akong nahanap. Dahil bukod sa hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral ay wala rin daw akong masyadong experience sa mga totoong trabaho. Pauwi na sana ako sa amin nang biglang may lumapit sa akin na isang bakla. Isa raw siyang talent manager at inalok niya akong magtrabaho bilang isang modelo sa isang website daw. Wala akong alam at wala akong naiintindihan sa mga sinasabi niya. Hanggang sa pinaliwanag niya na malaki ang kikitain ko kapag nag-post ako ng mga sexy pictures sa website nila. Ang website nila ay tambayan ng mga ibang lahi. Noong una hindi po ako komportable sa trabahong inaalok niya pero noong binulong na niya kung magkano ang kikitain ko sa bawat post ko ng sexy picture, bigla ay parang gusto ko nang sunggaban ang alok nito. Pero kinailangan ko munang sabihin yon sa lola ko, Papa Dudut. Lola, nakauwi na po ako. Manilin! Akala ko gagabihin ka pa ng uwi. Nasuyod ko na po yung buong bayan. Nahirapan po akong maghanap ng trabaho. Hayaan mo, Apo. Sa susunod, meron na magtitiwala sa'yo na aluking ka ng trabaho. Ay, gutom ka na ba? Kasi may inabot sa aking pansit bihon yung mga taga-barangay hall. Natira daw nila mula sa birthday nung sekretarya ni Kapitan. Halika na, samahan mo akong kumain habang mainit pa yung pansit. Pero Lola, ang totoo po niyan meron pong nag-alok sa akin ng trabaho. Aha! Bakit hindi mo sinabi agad? Ayun naman pala!
Saan ba yan, ha? Anong trabaho? Anong gagawin mo? Magkanong sahod? Malaki po ang pasahod. Doon ako sigurado. Salamat po, Diyos ko! Nagbuga rin lahat ng ipinagdasal natin. Makakaraos na tayo sa buhay, Apo! Sana nga po. Sana ito na po ang solusyon. Yan na talaga ang solusyon. Nako, makakatikim na ako ng kapeng barako. Hindi na ako magtsatsaga sa maligamgam na Ay, magkwento ka nga, Apo. Ano bang trabaho yan? Modeling po, Lola. Modeling? Yung magpapapicture po ako tapos ipopost sa internet. Yung parang artista ba? Ay, naku, mukhang sisikat ka riyan, Apo. Kailangan lagi kang maghilamos, ha, para hindi ka magka-pimple. Tapos, dalasan mong pagligo para hindi ka magkaroon ng libag. Ano bang klaseng mga litrato raw bang kukuhanan sa'yo? Lola, bale, sexy po. Sexy na pictures. Sexy na picture! Opo, tapos ipopost daw po sa internet. Pag nakita yun ng mga ibang lahi, pwede nilang bilhin yun. May komisyon ako sa bawat sexy picture na yun, Lola. Sabi nung baklang manager sa akin kanina, marami na raw siyang alaga na nakapagpatayo ng bahay dahil naging model sila. Gusto ko rin nun, Lola. Mapapalaki na natin tong bahay. Mapapalitan na natin yung mga butas na bubong. Makakabili na tayo ng bagong ref. Tsaka pupunuin ko yun lagi ng pagkain. At yung kape nyo, di ba? Matagal yun ang gustong makatikim ng kapeng barako. Makakabili na tayo nun kahit walang okasyon. Ganun kalaki ang kikitain ko sa pagmamodel, Lola. Apo, hindi ko yata gusto ang pagmamodel-model na yan, Parang mali, Maglalagay ka ng mga sexy na litrato sa computer? Sa internet po. Sa internet at pagpepiestahan nyo ng mga ibang lahi. Hindi naman pagpipiestahan, Lola. Hindi naman ako parang handa sa piyesta na matitikman nilang lahat. Alam mo na kung anong ibig kong sabihin, Apo. Di ba, Lola? Ang tagal na nating pinagdarasal na umasenso. Baka ito na po yung sagot ng Diyos sa mga dasal natin. Ito na yung blessing niya para sa atin. Ito yung sagot. Yung magpapakita ka ng katawan mo sa ibang tao. Ay, kailan pa ginawang blessing yun ng Diyos, ha? Lola, kailangan ko tong tanggapin. Kasi kung hindi, anong kakainin natin bukas? Kaya niyo pa bang humarap sa mga tindahan dito sa barangay natin para mangutang? Kaya niyo pa bang tiisin yung masasakit nilang salita at irap habang inaabutan kayo ng mumurahing sardinas? Kasi ako, Lola, ayoko na. Para maiba naman ang kapalaran natin. Maiba ang kapalaran. Gusto mo nang makasalan ng kapalaran. Yun ba, Manilin? Ako ayoko. Hindi ko hahayaan na gamitin mo ang katawan mo para mabuhay tayo. Hindi bali nang may butas ang bubungan natin. Hindi bali nang hindi ako makatikim ng kapeng barako o makaranas ng ref na puno kahit pa mas lumabo ang mga mata ko kakapulot ng mga butil ng palay sa kiskisan. Ayos lang. Basta wag mo lang ihain ang katawan mo sa ibang tao. Yun na nga ang kinakatakutan ko, Papa Dudut. Ang pagtanggi ni Lola sa plano ko. Wala rin naman akong nagawa at sinunod ko pa rin ang gusto niya. Masyado nang maraming pinagdaanan si Lola sa buhay. Ayoko na yung dagdagan pa, kaya naman blinak ko na rin ang number ng baklang manager na nakausap ko. Para hindi na ako matukso na lapitan siya para ibenta ang mga picture ng hubad na katawan ko. Habang tumatagal ay naiintindihan ko na si Lola mahirap ang buhay, oo, pero hindi magandang solusyon ang iladlad ko ang hubad kong katawan sa ibang tao para pagnasaan. Kaya naman bumalik na lamang ako sa mas alam kong trabaho. Ang maging kasambahay. Maswerte na lang at natanggap akong kasambahay sa isang konsihal namin. Ayos na ang pasahod, stay in ako at 2 araw lang ang day off ko sa loob ng 1 buwan. At ginagamit ko ang day off na yon para umuwi kay Lola at iabot ang naipong kong sahod. Halos lahat ng sahod ko ay inaabot ko kay Lola dahil wala naman akong ginagastos sa trabaho ko.
Libre naman po ang lahat, Papa Dudut. Kaya natutuwa si Lola kasi nagkakaroon na ng laman ang ref namin kahit na hindi yon masyadong napupuno tulad ng pangarap namin. Hindi na rin niya sinosobrahan ang tubig ng sinaing para magkaroon ng am. Kahit papaano ay umaayos na ang buhay namin. Hanggang isang araw sa pag-uwi ko sa bahay ay ginulat ako ng mga nabalitaan ko. Asan nga po pala si Kuya Bert? Tawagin na po natin para sabay-sabay na tayong kumain. Manilin, Apo, Bakit po, Lola? mag-iisang buwan na kasing hindi umuwi ang Kuya Bert mo. Ano? Baka nasa inuman lang ulit yun. Alam niyo namang kailangang laging sunduin yun para makauwi eh. Ay nako, tara po at sunduin na natin siya para makakain na po tayo. Puntahan ko ng lahat ng tinatambayan niya tuwing nakikipag-inuman siya. Wala siya roon, kahit sa Riles, wala. Sa pulis siya na tayo lumapit. Magpatulong tayo para mahanap si Kuya Bert. Naku naman, Lola. Bakit kasi ngayon nyo lang to sinabi sa akin? Binilhan ko nga kayo ng cellphone para balitaan nyo ako sa mga nangyayari dito sa bahay habang wala ako eh. Ayaw lang kitang mag-alala sa paglalayas ng Kuya Bert mo. Paglalayas? Ibig nyong sabihin, alam nyong naglayas si Kuya Bert? Oo, Apo. Bakit daw? Nag-away ba kayo ulit? Anong nangyari? Kasi, Apo, may bumalik dito. Bumalik? Ay, nandito na ako. Umutang ako ng pakbet para makakain naman tayo ng gulay. Bayaran nyo na lang kapag nagpadala ulit si Manilin. Tay, anong ginagawa mo rito? Manilin, anak. Mabutit nakauwi ka na. Lola, anong nangyayari? Bakit nandito si tatay? Nay, hindi nyo ba nasabi kay Manilin na bumalik na ako? Manilin. Lola, bakit niyo pinabalik si tatay? Kasi naaawa naman ako sa tatay mo at sa bagong pamilya niya. May pamilya ka na, tay? Oo, Manilin. May nakilala ako sa Maynila nung lumayas ako rito. May isa na kaming anak. May kapatid ka na ulit. At dito sila tumitira ngayon, Manilin. Habang naghahanap pa ng trabaho ang bagong asawa ng tatay mo. Nalaman ko na maayos daw ang pasahod sa'yo bilang kasambahay, ha? Kaya nagpapasalamat ako kasi nakakatulong ang sahod mo para maambunan kami ng pamilya ko. Salamat, Manilin, ha? Salamat at hindi ka gumaya dun sa kuya mong si Bert. Mayabang, walang utang na loob ang kuya mong yun. Alam mo bang ang sasakit ng mga sinabi niya sa akin nung pinatuloy ako rito ng lola nyo? Ayun, nung walang kumampi sa kanya, lumayas bigla. Mabuti na rin yun para mabawasan naman ang pinapalamon mo rito sa bahay. Balita ko lumaking basagulero yung Bert na yun. Mabuti na lang, meron pa akong anak na katulad mo. Matino at saka responsable. Kaya, Manilin anak, huwag ka sanang magbabago ha. Maging mapagbigay ka pa rin sana lalo sa akin at tatay mo. Wala na akong ibang makakapitan kundi ikaw lang. Masyado na akong matanda para maghanap ng trabaho. Hindi kagaya ng mga teleseryeng napapanood natin sa telebisyon ay walang naging sigawan at sumbatan. Walang sakitan, tahimik kong pinakinggan ang mga nakakasukang linya ni tatay. Ang kapal ng mukha niya, yun lang ang pumapasok sa isipan ko noon. Ang kapal ng mukha niya para bumalik nung alam niyang may mapapakinabangan na siya sa akin. Samantalang nung hirap na hirap kami ni na Lola ay hindi siya nagpakita. Hindi siya nagpakaama. Napansin ni Lola ang pananahimik ko. Alam niya marahil na yon ang paraan ko ng pagpapakita ng kalungkutan. Ang manahimik. Alam din niyang hindi ako komportable sa pagtanggap niya ulit kay tatay at sa bagong pamilya nito sa bahay namin. Kinausap niya ako ng masinsinan sa kwarto at inihingi niya ng tawad ang pagdidesisyon niya nang hindi nagsasabi sa akin. Napaiyak na lamang ako.
Wala naman akong nagawa, gusto ni Lola na tumira roon si tatay at ang bagong pamilya nito dahil nalulungkot siyang mag-isa lalo't wala na ako roon madalas. Tapos bigla pang nawala si Kuya Bert. Naguguluhan tuloy ako. Kailangan ko na bang tanggapin si tatay pabalik sa buhay namin? Kailangan ko na ba siyang patawarin? Kasi sa totoo lang, hindi ko pa kaya. Tuwing nakikita ko siya ay kumukulo ang dugo ko lalo na kapag naaalala ko kung paano niya kami inabandona noong mga panahon na nagluluksa kami kay nanay at noong mga panahong wala kaming makain. Pero masaya si Lola tuwing kasama si tatay at ang bagong pamilya niya. Hindi ko naman pwedeng ipagkait yon kay Lola lalo't yon ang unang beses na nakarelax na rin siya sa buhay at nakakabawi na rin sa saya. Pero paano naman ako, Papa Dudut? Malungkot pa rin ako at masama ang loob sa ginawa ni tatay sa amin. Ano po ang gagawin ko, Papa Dudut? Ako nga rin po pala ay ang bumubuhay sa bagong pamilya ni tatay dahil mas pinili na ngayon ni tatay na huwag nang magtrabaho dahil nalaman niya ang sahod ko bilang kasambahay. Naisip niyang kaya naman daw nilang pagkasyahin ang sahod na ibinibigay ko sa kanilang lahat. Ano po ba ang dapat kong gawin, Papa Dudut? Sana po ay matulungan ninyo ako at ng inyong mga tagapakinig. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Manilyn. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nakakatuwa ang pakiramdam kapag meron kang inspirasyon sa buhay. Mas nagiging masigla ka sa pagtatrabaho o pag-aaral. Para bang bumibilis ang oras kapag kasama mo ang iyong hinahangaan. Kahit na hindi niya ito alam. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang magmahal ng palihim? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga kabarangay na nakatutok ngayon sa Barangay LS. Para pakinggan ang tampok na kwento ngayon sa Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Jam. 35 years old na sa ngayon at ito ang kwento ko na nangyari nung ako ay 30 pa lamang. 5 taon na nakakalipas mula noon, sa dating trabaho ko sa isang ahensya ng gobyerno ay nakilala ko si Rico. Sa pagbabalik alaala ko noon ay may kakaiba akong pakiramdam. Sa unang pagkakataon pa lamang na makita ko siya ay naramdaman ko kaagad ang love at first sight. First time kong ma-love at first sight, kaya hindi ko maunawaan ang aking nararamdaman noong panahong yon. Alam ko na lalaki ako at feeling ko noon ay hindi normal para sa isang lalaki na magkaroon ng pagkagusto sa kapwa lalaki o pwedeng sinasabi ko lang yon sa sarili ko para patayin ang nararamdaman ko para sa kanya. Nangyari ang unang pagkikita namin ni Rico nang dumalaw ako sa dati kong pinagtatrabahuhan na kung saan ay siya ay isang bagong empleyado. Si Dada na aking kaibigan na doon pa din nagtatrabaho, siya ang tanging nakakaalam ng aking pagkatao. Kaya nang dalawin ko siya ay ewan ko kung sinasadya niya, pero siya din ang nagpakilala sa akin kay Rico. Hindi ko din alam kung napapraning lang ba ako o kung totoo ang nararamdaman ko na crush ko si Rico. Papa Dudut, unang beses pa lamang namin na mag-usap ay nagulat ako na alam niya ang mga social media accounts ko at nag-friend request at nag-follow siya sa mga ito. Parang ang haba ng buhok ko at munti kong matapakan ng mga panahong yun, Papa Dudut.
Magandang umaga po, Sir Jam. Oh, hi, good morning. Sana magandang araw mo. Likewise po, sir. Sana kayo rin. Kamusta ang unang linggo mo? Okay lang, sir. Medyo naninibago pa lang po. Bakit naman? Kasi iba po ang nature ng job. Diretsuhin mo nga ako. GRO ka ba dati dahil ibang nature ng job mo? GRO? Ano po yun, Sir Jam? Guest Relation Officer? Ah, okay. You mean nagtatrabaho sa bar? Nako, hindi po, no? Okay, fine. Sabi mo eh. So ano nga ang dati mong trabaho? Freelance model po ako, sir. Pero ngayon, side hustle ko na lang kasi may regular job na ako dito. Regular job? Hoy, huwag ka mag-a-assume. Contractual ka pa lang. Oo nga pala. Biro lang. Pero balik tayo sa usapan natin. Kamusta ang unang linggo mo? Sir, paulit-ulit po ba tayo? Ha? Biro lang din po. Okay naman po, Sir Jam. Kinakapa-kapa ko pa ang trabaho. Sabi ko nga po kanina, medyo naninibago. Anong kinakapa mo? Pardon, sir? Ay, wala. So ano na nga ulit ang trabaho mo dati? Sir naman eh, freelance model po. Ay, oo nga pala. Pero pagdating sa'yo, hindi ako nakakalimot. Ano yon, sir? Wala. Sige, hindi na ako magtatagal. Babalik na ako sa opisina at may tatapusin lang akong tao. Gusto mo isunod pa kita? Charot! Pakisabi na lang kay Dada umalis na ako. Hindi nyo na siya hihintayin? Hindi naman siyang ipinunta ko. Po? Wala. Ang sabi ko, ikaw, dapat galingan mo sa trabaho mo dito. Kasi kapag ako na ang section head mo, papahirapan talaga kita. Tiyos! Buti na lang pala, hindi kayo ang naging section head ko. Basta galingan mo para magtagal ka dito. Para madalaw kita palagi. Sir? Sabi ko, aalis na ako. Ingat, sir. Ay, sir, siya nga pala. Check mo notification mo. Nag-send po kasi ako ng friend request sa mga social media accounts mo at na-follow ko na rin. Ang dami mo na palang followers, ha? Stalker ka ba? Buti na lang cute ka. Ano ka mo, sir? Paano mo naman nalaman ng mga social media accounts ko? Ano po yung cute? Anong cute? Ewan ko. Kung ano-ano nadidinig mo. Pero kung tinatanong mo ako kung cute ka sa tingin ko, medyo mataas standards ko eh. Grabe ka sa akin, Sir Jam. Hoy, joke lang. Baka magtampo ka na sa akin at di mo na ako pansinin, ha? Medyo sobra po kasi yung nasabi nyo. Pakibawi na lang po sa pamamagitan ng pagsasabing cute ako. Alam mo, chinichika mo naman ako eh. Bumalik ka na nga dun sa desk mo. Ingat, sir. Okay, fine. Very good. Bye. Hindi nagtagal ay naging magkaibigan kami ni Rico Papadudot. Mas napadalas na rin ang pagbisita ko sa dating opisina ko, pero hindi ito dahil na-miss ko ang dati kong trabaho, kundi dahil pakiramdam ko ay nabubuo ang araw ko kapag nakakasama at nakakausap ko si Rico. Tuwing buwibisita ko sa opisina nila ay palagi akong nagpapabango, naghahanda ng mga joke at banat. Gusto ko po kasi na masaya si Rico kapag nandun ako, at minsan nga inaasar ko si Rico para mapansin niya ako. Hanggang isang araw ay in-invite niya ako na magkape sa baba ng kanilang opisina. Papadudot, aarte pa ba ako? Siyempre, agad akong pumayag. Saka isa pa ay libre naman niya. E di bongga po, hindi ba? Pero noong nasa coffee shop na kami, nagulat ako dahil ako pala ang magbabayad ng in-order namin. Hindi ko na nakuhang mag-react kasi mukhang may problema si Rico. At dahil concerned ako sa kanya, ay ako na nga ang libre at pinakinggan ko siya, Papadudot. Rico, anong nakain mo't inimbitahan mo ko na magkape? Ikaw? Excuse me? Teka, libre ba to? Hindi. Hindi pa kami sumasahod. Di ba nga, COS ako? Sa susunod na buwan pa ako sa sahod. Kanya-kanya pala to? Papalibre po muna sana ako eh. Kasi nga po... Sa susunod na buwan pa ang sahod mo. Ang tagal ah. Sige, kausapin ko si Dada para itanong niya sa HR and i-follow up niya ang salary mo. Talaga, sir? Hulog ka talaga ng langit sa akin? No problem. Pero in fairness sa order mo ah. Oo, sir. Isang hot matcha at isang pasta lang. Wow ha.
Matcha at pasta lang? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. At mukhang gutom na gutom ah. Hindi pa kasi ako kumakain simula kanina. IF ako eh. Intermittent fasting mo mukha mo. Sabihin mo ka mo, wala kang pera. Wala nga po, di ba? Sandali, kung ako manlilibre, bakit hindi ako siningil nung umorder tayo dun? Kilala ako dito, sir. Kaya pwedeng maya-maya nyo na bayaran. Ay, iba ka. O siya, eat well po ha. Kain ka na rin, Sir Jam. Don't mind me. Nakikita lang kitang kumakain, busog na ako. Ay sus, ito, tikman mo. Sarap. Ganon? Isusubo tapos babawiin? Well, hindi pa naman bayad yan kaya bayaran mo na lang. Joke lang. Wala nga akong pera eh. Ang lakas makaaya ha? Tapos walang pera? Itong si Sir Jam, ang daming kuda. So ito na nga, may sasabihin ako sa'yo. Manliligaw ka? Joke lang. Wait, reserve mo yan at padating na ang order ko. Here's your order, sir. Enjoy po. Wow, mukhang masarap. O siya, anong sasabihin mo? Sir Jam, may problema kasi ako eh. Financial. Alam mo naman na hindi pa ako sumasahod. Sinabi mo na kanina yan. Magbabaka sakali sana ako na dun tumira sa'yo ng pansamantala. Medyo nabibigatan na kasi ako sa upa ko sa apartment. Nasa 5,500 pesos din ang bayad. Labas pa dun ang tubig at ilaw. Kung okay lang naman sa'yo. Straight to the point ha? Akala ko naman kung ano na. Pag-iisipan ko muna ha. Kasi sa totoo lang, hindi ako sanay na may kasama. Sige, Sir Jam. Nagbabaka sakali lang naman kung papayag ka. Kahit ako na magluluto para sa'yo. Magaling pa naman ako magluto. Oh, interesting. Kailan mo ba balak lumipat? Ibig sabihin, pumapayag ka? Hoy, wag assuming. Tinatanong ko lang kung kailan. Sir naman eh. Mukhang pinapaasa mo ako. Sige na nga. Mukhang mabait ka naman. Maraming salamat, Sir Jam. Tatanawin kong utang na loob to. Sandali, hindi ako makahinga. Ay, sorry. Ano ka ba? Gusto ko nga wag makahinga eh. Chos! Sa totoo lang, Papa Dudut, ay unti-unti nang nahuhulog ang loob ko kay Rico. Dinadaan ko lang sa biro pero half men po ang mga yon. Sa totoo lang ay medyo makapal ang mukha ni Rico pero sa kabilang banda ay maganda naman sa tao ang diretsahang magsalita. Hindi ko din alam kung bakit ang bilis kong pumayag sa pakiusap niya. Yun ang unang beses sa buhay ko na magkakaroon ng roommate at hindi ako sanay na may kasama. Lalo pat ang makakasama ko ay ang lalaking hinahangaan ko. Papa Dudut, totoo po humahanga lamang ako sa kanya kasi crush ko siya. Paghanga lang yon, hindi po ba? Buti na lamang at meron akong extra na higaan na magagamit ni Rico. Kaya hindi niya kailangang tumabi sa akin. Lalo na't studio type lang ang aking apartment. Pero pwede naman sana siyang tumabi kung sakali. Sino naman po ba ako para hindi pumayag na mag-share kami ng higaan? Higaan lang naman yon. Ipagdadamot ko pa ba, Papa Dudut? Pero biro lang. Masaya lamang kasi ako ng araw na yon. Alam mo, Papa Dudut, kapag kasama ko si Rico, nung mga panahong yun ay parang ang liwa-liwanag lagi ng paligid. Ang boses niya ay parang anghel sa pandinig ko. Ewan nga po kung bakit parang nakakalimutan ko ang prinsipyo ko pagdating sa lalaki. Ewan po kung bakit parang may kapangyarihan ang boses ni Rico at napapayag niya ako sa mga hiling niya sa akin ng mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasaya ko, Papa Dudut, dahil kasama ko na sa iisang bubong ang dating iniinis ko lang at kinukulit ko sa opisina nila. Mas lalo ko na pressure dahil baka maubusan ako ng mga biro at pangasar kay Rico. At eto pa, natutunan ko na rin magluto kaya minsan ako ang nagluluto ng brunch naming dalawa. Pero nahuli niya ako minsan na nanonood ng mga tutorial sa laptop ko kaya booking ako na feeling chef lang pala. Pero si Rico ay legit na marunong at magaling magluto, Papa Dudut. Minsan ay gumagawa pa siya ng pizza tuwing merienda at ako naman ang nagluluto para sa hapunan. Medyo feeling prinsesa ako sa mga ganung bagay at feeling lang naman. At
Sinasarili ko lamang. Never po akong nagpabebe. Masaya ang mga araw namin pero kalaunan ay napansin ko na madalas na lumalabas si Rico kapag gabi na. Marami akong natuklasan na may iba't ibang babaeng minimit si Rico at dinadala niya ang mga ito sa isang lugar. Hindi ko napigilang sundan sila at pakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Kinabahan ako noon kasi baka mahuli ako ni Rico na sinusundan ko sila. Pero napagtanto ko na bahagi ng buhay niya yon, kaya tinigilan ko na ang pagsunod. Patuloy pa rin ang paglabas ni Rico sa gabi at akala niya ay hindi ko napapansin dahil nagpapanggap akong tulog. Isang beses nasumpungan kong sundan muli si Rico at laking gulat ko nang makita kong iba na naman ang kanyang kasama. Umupo sila sa isang waiting shed habang hinihintay ang pampasaherong tricycle at nag-usap. Sa ilang beses kong pagsunod kay Rico, yun lang ang babaeng nagtatrabaho sa drugstore na kakaiba kong tratuhin ni Rico. Iba kesa sa mga nauna kong sinundan, Papa Dudut. Kamusta naman ang araw mo sa trabaho? At mukhang pagod ka. Oo, no? Ikaw ba naman nakatayo buong araw? Tumayo? Bawal kasing umupo eh. Lalo pat nasa counter at kakapromote ko lang as PA. PA? You mean pharmacist assistant? Dapat pala tayong mag-celebrate. Gusto mo kumain muna tayo? Sagot ko. Wag na, Rico. Itago mo na lang yung pera mo. Ako na lang ang manlilibre sa'yo. Pero next time na ha? Sa sahod ko na lang, promise. Sige, ikaw bahala. Once again, congratulations. I'm so proud of you, mahal. Nga pala, kamusta na yung proposal ko sa'yo? Proposal? Wala ka naman sinasabing business proposal eh. Hindi, iba yun. Yung about sa kasal. Seryoso ako sa sinabi ko. Kapag makaipon na ako, itutuloy ko na ang kasal natin. Kasal ka dyan. Hindi ka pa nga nag-propose? Ganun ba? Gusto mo ngayon na? Oo, andyan ka na naman. Basta, bubuo tayo ng masayang pamilya. Magpapatayo tayo ng bahay na sakto lang sa atin. Tapos 10 anak. Bubuo ka ba ng isang basketball team? Bakit hindi pa isang dosena? Okay lang? Loko? 4 lang siguro. O sige, mahal. Ikaw ang bahala. Basta may junior ako Ang dami mo ring ime, no? Sana magkatotoo ang mga sinasabi mo. Oo naman. Lahat ng sinasabi ko tinutupad ko. Mukhang wala ka atang tiwala sa akin, mahal eh. Hindi naman sa ganun, Rico. Ayoko lang kasi na umaasa sa wala. Alam mo naman ang mga pinagdaanan ko sa ex ko, di ba? Basta, mahal. Ito lang ang tatandaan mo. Mahal na mahal kita. At lahat ng sinasabi ko sa'yo, magkakatotoo. Basta, magtiwala ka lang ha. Kapag ikaw hindi mo yan tinupad at niloko mo ko, makakatikim ka talaga sa akin. Makakatikim? Mukhang gusto ko yan Alam mo, Rico, puro kakalokohan. Hindi ko na alam kung baka pinagtitripan mo lang ako eh. Totoo nga. Kapag makaipon na ako, tutuparin ko lahat ng yon. Promise. Kung makakaipon ka na, edi matagal pa yun. Konti na lang at mabubuo ko na ang iniipon ko para sa kasal natin. Huwag ka lang mainip, mahal Yes, mahal. Magtitiwala ako sa'yo. Oh, ayun na pala ang iniintay natin. Si Manong. Ano, Glenn, tara? Okay, tara. Para makapagpahinga na rin tayo, mahal. Mahal? Di kaya jowa niya to? First time kong may narinig na tinawag niya tong mahal Sa ilang beses ko ng pagsunod kay Rico, wala naman siyang call sign o terms of endearment sa mga babae niya. Sa mga oras na yon, Papa Dudut, ay hindi ko alam kung bakit ako nakikinig sa likod ng waiting shed. Pero dinig na dinig ko na niyaya ni Rico na magpakasal ang babaeng yon. Isa pa ay ang dami niyang pinangako sa kanya. Oo nga at crush ko si Rico pero hindi naman ako nag-iilusyon na ako ang mamahalin niya. Isa pa ay unti-unting parang kapatid na lamang ang nararamdaman ko para sa kanya ng mga panahong yon. Kaya hindi ko alam kung ang nararamdaman ko ba ay selos o inis o pagdududa. Siguro nung una ay selos na napalitan ng awa dahil sa
kahihinatnan ng kanyang mga gawain. Kahit na seryoso na siya sa ibang babae ay patuloy pa rin siyang nagloloko at ang mga ginagawa niya ay panloloko sa mga babae na mga dinadala niya sa motel. Oo, Papa Dudut, may mga pagkakataon na nakita ko si Rico na dinala sa motel yung mga babaeng kinita niya. Napag-alaman ko pa na minsang uma-absent ito sa trabaho para lamang siguro'y gumawa ng mga kalokohan. Hindi ko na sila sinundan pa pero nakakasigurado ako na ihahatid ni Rico diretso pa uwi ang babaeng yon kasi napansin ko na yung babaeng yon lang ang hindi dinala ni Rico sa motel. Pero minsang hindi ko sinasadyang umuwi ng maaga. Pagpasok ko sa apartment ay naabutan ko sina Rico at Glendy na hubot-hubad. Nagkagulatan pa kaming tatlo. Natulala at nanigas ako sa kinakatayuan ko at sila naman ay agad na nagbihes, Papa Dudut. Ano ba naman yan, Rico? Dito talaga sa bahay ko? Rico, ano nangyayari? Sino siya? Hindi ba nasabi sa'yo, te? Bakit ganyan ka magsalita? Bading ka? Hoy, wag mo ako mabading-bading ah. Ang kapal mo naman na sumama ka dito. Hindi na kayo nahiya. Hindi ba dapat ikaw ang mas mahiya? Ay, iba ka din talaga, te. Totoo naman eh. Papasok ka ng ganun-ganun lang. Hindi ka tinuruang kumatok? Wow talaga. Ikaw pang matapang? Kabastusan ang ginawa mo. Pwede kang kasuhan. Sa katunayan, ako ang dapat magkaso. Pwede ko kayong kasuhan eh. Kakasuhan ko kayo ng trespassing dahil wala kayong consent na pumasok sa bahay ko. Rico, naguguluhan ako. Sino ba siya? Anong sinasabi niya? Wala. Si Jam yan, ka-roommate ko lang. Nakikitira lang siya sa akin. Jam, mamaya na tayo mag-usap. Roommate? Nakikitira? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Pwede ba, tigilan mo yung pagsiselos mo? Wala naman tayong relasyon ah. Ano? Huwag mo ko binabastos ha? Kung sabihin ko kaya sa kasama mo na playboy ka at gabi-gabi lumalabas ka para i-meet up ang mga babae mo. At ito pa, sinasama mo sa motel. Ha? Jam, huwag kang gumawa ng storya. Mas lalo mo lang pinapalaki ang problema. At ako pa ngayon ang nagpapalaki ng problema? Sino ba dito ang trespassing at nanggulo sa dating tahimik na buhay ko? Di ba ikaw? Nakiusap ka na makikitira ka sa akin para makaipon ka. At ngayon ito pang igaganti mo sa akin? Ang kapal naman ng mukha mo, Rico. Rico, totoo ba ang sinasabi niya? Tama ka na nga, Jam. Kanina ka pa eh. Gumagawa ka na ng storya. Alam ng Panginoon kung sino nagsasabi sa atin ng totoo, Rico. Oo, at ako ang nagsasabi ng totoo. Gumagawa ka lang naman ng storya eh. Wow ha? Ako pa ngayon ang gumagawa ng istorya. Mahiya ka naman, Rico, sa mga pinagsasabi mo. Please, Jam, tumahimik ka na. Alam ko naman bakit ka nagagalit eh. Dahil may gusto ka sa akin, bakla ka. Alam mo, matagal ko nang alam yan, Jam. Pinapakisamaan na lang kita dahil nakikitira ako sa'yo. Oo, totoo nagkagusto ko sa'yo dati. At unti-unting nawala yon nung tumira ka na dito sa akin. Napalitan yun ng malasakit at tinuring na lamang kita bilang kapatid. Naawa lang ako sa'yo nun, Rico. Kaya kita pinahintulutan tumira sa akin. At ito pang igaganti mo sa akin, ha? Aalis na ako at huwag niyo na akong idamay sa problema niyo. Glenn, makinig ka naman sa akin oh. Let me explain. Ang gusto ko, explain mo yung sinasabi niya. May mga babae ka ba? Huwag kang makinig sa kanya. Bahala ka na sa buhay mo, Rico. Sinungaling ka. Hindi ko inaasahan na magagawa mo to sa akin. Akala ko pa naman nagsasabi ka ng totoo. Baka nga ibang Rico pa tong kausap ko eh. Umamin ka. Totoo ba ang lahat ng sinabi niya? Umamin ka! Oo, Glenn, pero... Wala nang pero. Diyan ka na, manluloko ka. Akala ko ako lang. Diyan ka na! Glendy! O ano, ba't ka tumahimik? Masaya ka na, ha? Tingnan mo ang nangyari. Iniwan na ako ng babaeng pinakamamahal ko. Kung hindi ka lang naging epal, di sana hindi mangyayari to. Hindi ko akalain, Papa Dudut, na mauuwi kami sa pag-aaway ni Rico. Maayos naman ang pakikisama ko sa kanya kaya isang palaisipan sa akin kung bakit niya nagawa yon. Normal lang naman na sa babae at lalaki ang ginawa nila. Pero yung sa bahay ko, ginawa yon tapos sa'yo ko pa yung mali ay ibang usapan naman po yun. Umalis si Rico pero bago siya umalis ay sinumbatan pa niya ako.
Ako pa talaga ang nasumbatan. Pero hindi ko na lamang pinatulan kasi sa totoo lang ay nakakabobo. Yung parang bola na ipapasa niya sa akin yung sisi. Nang makaalis si Rico ay napahiga na lamang ako sa kama. Ang daming iniisip at isa doon ay ang landlady ko. Siguradong nadinig niya ang iskandalo. Iba pa ang hiya ko naman sa mga kapitbahay ko. Marahil yun na nga ang katapusan ng aming pagkakaibigan at bilang roommates ni Rico. 2 buwan nang lumipas ay hindi ko na nakita si Ricong muli at nakausap ko ang kaibigan kong si Dada na boss ni Rico sa trabaho. Wala na pala si Rico sa pinagtatrabahuhan nito dahil sa madalas na pag-absent niya ay tinanggal siya sa trabaho. Naawa ako sa kalagayan ni Rico ng panahon na yon, Papa Dudut. Pero hindi ko na alam kung paano siya mahahanap. Isang araw ay may kumatok sa pintuan ng apartment ko at laking Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pagkalipas ng 2 buwan ay may kumatok sa pinto ng aking apartment. At nang binuksan ko ito ay nakita ko si Glendy, ang babaeng kasama ni Rico ng gabing masira ang pagkakaibigan naming dalawa. Hindi ko sana siya gustong pagbuksan ng mga oras na yon dahil galit pa rin ako sa kanya. Pero hindi ko natiis kaya hinarap ko pa rin siya at pagbukas ng pinto ay agad ko siyang nasigawan. Tumahimik na lamang siya at hindi niya ako sinigawan pabalik. Maya-maya ay may isang kapitbahay na dumaan sa tapat ng pinto ko at nakilala si Glendy bilang ang babaeng nag-iskandalo dati. Pinagsabihan siya ng aking kapitbahay ng medyo mga masasakit na mga salitang binitawan nito kay Glendy. Halos maiyak siya sa sinabi ng aking kapitbahay na kesyo malandi siya at sa bahay pa ng iba gumagawa ng himala. At dahil doon ay naawa naman ako kaya napilitan akong papasukin si Glendy para tantanan ng kapitbahay ko. Pero hindi lang doon ang awa na naramdaman ko nang pumasok siya sa loob ng tinutuluyan ko. Hindi ko alam kung ano pero naaawa ko sa kanya ng husto. Walang sarcasm yon, Papa Dudut, kasi parang hindi maganda ang dala niyang balita ng mga oras na yon. Bakit ba pumunta ka pa dito? Kung hinahanap mo si Rico, hindi na siya dito nakatira. Nako, kung ano man yung problema niyo ni Rico, labas na ako dyan, Glenn. Hindi ako naparito para maghatid ng gulo. Sa katunayan, hinahanap ko talaga si Rico. Nasaan na kaya siya? Saan siya lumipat? Hindi ko alam. Wala na kaming komunikasyon matapos yung araw na nag-iskandalo tayong 3. Humihingi ako ng tawad sa nangyari noon. Patawarin mo ako sa mga nasabi ko sa iyo noon, ha? Ano pa nga ba? Ang tagal na din naman nun eh. Eh di kalimutan na lang natin. Salamat. Jam? Hindi kasi tayo na ipakilala ng maayos. Oo, Jam nga. At ikaw si Glendy o Glenn. O tawagan nyo lang ni Rico ang Glenn. Glenn talaga ang nickname ko sa lahat, hindi lang kay Rico. Pasensya ka na pala kung magulo ngayon dito sa apartment ko. Wala kasi ako sa tamang katinoan ngayon para maglinis. Sa dami rin ng mga problemang iniisip. Okay lang, Jam. Hindi naman ako magtatagal. Pero itatanong ko lang uli kung may ideya ka kung saan na kaya si Rico ngayon. Ewan ko. 2 buwan na rin nung huli ko siyang nakita simula nung nag-away tayo. Actually, kinokontak ko rin siya eh, pero hindi sumasagot. Nalaman ko nga na nasisante siya sa pinagkatrabahuhan niya. Ikaw ba? Hindi mo na rin ba siya nakontak? Hindi na eh. Actually, ako yung nagtago noon. Pero nung mapagpasyahan ko siyang kontakin, wala na. Hindi niya na sinasagot ang telepono niya. Ganon din siya sa akin. Natanggal pala siya sa trabaho. Paano kaya siya nabubuhay? Sa palagay ko, nagpalit siya ng SIM card. Baka nga. Di bale. Susubukan kong kontakin. Magtatanong ako sa iba pa naming mga kaibigan. Sa totoo lang, Jam, naaawa rin ako sa kalagayan ni Rico. At nalaman ko pa na nasisante siya sa pinagtatrabahuhan niya. Baka kaya siguro siya nagpabaya sa trabaho dahil sa mga nangyari. Oo. Siguro hindi niya rin kinaya ang mga nangyari. Siya nga pala. Ano ba sana pakay mo sa kanya? Makikipagbalikan ka ba sa kanya?
Hindi. Pumarito ako dahil gusto ko lang magpaalam. Magpaalam? If you don't mind, anong sasabihin mo sa kanya? Magpapaalam lang sana ako sa kanya na aalis na ako at pupunta muna sa ibang bansa. Jam, huwag ka magugulat. Buntis ako at si Rico ang ama. Totoo bang narinig ko, Glenn? Nabuntis ka? At si Rico ang ama ng batang yan? Oo, Jam. At kay Rico ko lang binigay ang pagkababae ko. Kaya nakakasiguro akong anak namin to ni Rico. Kung ganun, dapat lang pala na kontakin natin si Rico. Teka, subukan ko kontakin para mapanagutan niya ang batang yan. Wag na, Jam. Actually, hindi dahil dyan ang pinunta ko dito eh. Hindi para panagutan ni Rico ang bata. Kundi para ipaalam lang na pinagbubuntis ko ang anak namin ni Rico. At aalis na ako papuntang ibang bansa. Jam, pumarito din ako dahil gusto kong humingi ng kapatawaran sa mga nasabi at inasal ko noong mga panahong nag-away tayo. Ako din. Gusto kong humingi ng tawad at nahusgahan ko ang pagkatao mo. Tao lang tayo, nagkakamali. Sorry talaga, Glenn. Sana mapatawad mo rin ako. Salamat, Jam. At napatawad mo na rin ako. Oo naman. At saka wala ka naman talaga dapat ihingi ng tawad eh. Sa katunayan pa nga, dapat ako talaga masihingi ng patawad dahil sa mga masasakit na nasabi ko sa'yo. Naku, wala yun. Mabuti pa. Kalimutan na lang natin ang nakaraan. Mabuti pa nga. At sana nga, magsilbing leksyon din ang mga nangyari para kay Rico. Sinabi mo pa. Maraming salamat talaga, Jam. Yeah, sure. So, let's be friends na? Mag-iingat ka, Glenn. Salamat, Jam. At kayo rin. Nagulat ako sa mga narinig ko, Papa Dudut. Nang malaman kong buntis si Glenn at si Rico ang ama, hindi ko lubos maisip na aabot sa ganong punto ang mga pangyayari. Kaya agad kong kinontak si Rico upang ipaalam sa kanya na nagkita kami ni Glenn at nag-usap tungkol sa kanyang kalagayan. Hindi talaga ako mapakali sa aking mga nalaman, pero paano ko sasabihin kay Rico kung ayaw niyang magpakita o magparamdam man lamang. Makalipas nga ang 1 taon ay naalala ko ang lumang numero ni Rico, yung dating niyang ginagamit. Walang mawawala kung susubukan kong magbaka sakali. Tinawagan ko ang numero, nag-ring at sinagot ni Rico. Yun pala ang numero na pinarehistro niya bilang kanyang permanenteng gagamitin. Kahit na alam namin ang boses ng isa't isa ay nagulat pa rin kaming dalawa at nagkatanungan kung kami nga ang magkausap ng mga oras na yon. Naghingian kami ng kapatawaran at nagkapatawaran. Nagkumustahan, nagtawanan, nag-catch up kami, Papa Dudut. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede ba kaming mag-usap ng harapan. Agad naman siyang pumayag si Rico kaya nag-set kami ng araw at napagkasunduan sa isang pizza house magkita, Papa Dudut. Jam, kamusta ka? Okay lang naman. Pwede ka bang mayakap? Walang mali siya, ha? Ikaw talaga. Halika nga dito. Kumusta ka naman? Mukhang blooming pa rin, Sana naman okay ka talaga, Rico. Teka, dito ka na pala nagtatrabaho sa pizza house? Oo, at hindi lang nagtatrabaho, Jam. Kundi ako ang may-ari ng pizza house na to. Pwede nga. Yan ka na naman eh. Pinaprank mo naman ata ako eh. Baka may camera dito, ha? Oo nga. Nakaipon ako ng malaki nung nakikitira ako sa apartment mo. Talaga ba? Nice. Nakakatuwa naman tong achievement mo. Salamat. Ikaw naman, mukhang yayamanin ka na rin eh. Nasa government ka pa rin ba? Nako, di naman. Ganyan na talaga ako. Woke up like this. Charot! Oo, nasa government pa rin ako. Napromote ako ulit, Rico. Dahil nagustuhan ng boss ko ang pagiging masipag ko sa trabaho. Hindi na ako magtataka kung magiging boss ka na rin dahil masipag ka eh. At in fairness, bagay din sa'yo maging boss. Aminin. Sinabi mo pa. Joke! Siya nga pala, Rico. May gustong kumausap sa'yo.
Sino? Saglit, tatawagin ko muna. Glenn? Rico, kumusta? Glendy? Oo nga, siya nga yan. Hindi ka makapaniwala? Nabigla lang ako. Okay naman ako. Sinong baby na to? Uy, natutulog. Ang cute naman. Kargahin mo siya. Ha? Oh, dahan-dahan. Hindi ako sanay ha. Sino ba tong cute na baby na to? Si Baby Rica. Anak natin. Paano nangyari yun? Di ba nung umalis ka, hindi ka naman buntis? Jam, may alam ka ba dito? Kamakailan ko lang din nalaman. At pinakita ni Glendy sa akin ang resulta ng DNA test. Napatunayan na anak mo si Rica. Paano? Paano niyo ako napa-DNA? Nakakahiyaman, aaminin ko na. Yung brush na ginagamit mo dati na may mga buhok mo, tinago ko. Kaya yun yung binigay ko kay Glendy. At huwag kang mag-alala, hindi kita inoobliga kay Baby Rica. Narito ko para ipaalam sa'yo na ikaw ang ama. Kahit papano, ama ka pa rin ni Rica. Ayoko rin na walang kilalang ama si Rica, kaya minabuti ko na lang na ipaalam sa'yo to para na rin sa kapakanan ng bata. Di ako makapaniwala na magbubunga ang ating pagmamahalan dati, Glenn. Alam mo, Rico, si Baby Rica ang nagsilbing lakas ko nung nasa ibang bansa ako. Nangarap ako na maayos na buhay para sa kanya. Anak, tulog ka lang ha. Kakargahin kita. Ako ang papa mo. Mana sa'yo yan eh, tulog mantika. Pati itsura ko namana niya. Sige na nga. Ilong, lips. Ewan ko yung mata kung sa akin namana. Nakapikit pa kasi siya eh. Ako ba walang ambag sa itsura ni Baby? Sana ang kabaitan mo. Ano ba? Maiiyak ako niyan eh. Huwag kang iiyak. Baka magising si Baby. Oo nga. Ay, tama na nga muna yung papuri sa akin. Mabuti pa, Rico, ibigay mo muna kay Glendy si Rica. Tapos lutuan mo kami ng bestseller mong pizza. Balita ko masarap raw ang pizza nyo rito. Ay oo. Ipapatikim ko sa inyo ang chicken pastil pizza. 30 minutes lang, luto yun. Isasalang ko lang, tapos kwentuhan tayo. Bittersweet ang moment na yon at puno ng kasiyahan para kay Rico. Lubos ako nagpapasalamat sa Panginoon, Papa Dudut, dahil nagkapatawaran kami at wala nang galit sa aming mga puso. Isang masayang pangyayari ang pag-uwi ni Glendy mula sa Amerika. Hindi lamang para mabinyagan si Baby Rica, kundi pati na rin para maipakilala niya ito sa ama na si Rico. Kahit na nasa malayo si Glendy at ang kanilang anak na si Baby Rica, ay patuloy pa rin si Rico sa pag-update para sa bata. Natutuwa rin si Rico sa kalagayan ni Glendy sa Amerika at nalaman niya na meron na itong boyfriend at malapit ng ikasal. Kahit na ganoon ay ipinangako ni Glendy kay Rico na ang apelyido niya ang gagamitin ng kanilang anak na si Rica. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay parang bumalik sa dati ang masayang pagsasama namin ni Rico. Ngayon ay nakatira na ako sa bahay niya. Oo, Papa Dudut, may sarili ng bahay si Rico at sa kanya ako nakatira. And guess what? May sarili akong kwarto. At hindi na ako nag-aalala kung may dalang bisitang babae si Rico. Alam ni Rico na sapat na ang espasyo para sa aming dalawa. Salamat po ng very big, Papa Dudut, sa pagbasa ng sulat ko. Maraming salamat po. Lalo na sa Barangay Love Story sa patuloy na pagbibigay daan sa aming mga pakikipagsapalaran sa buhay. More power po sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay Jam. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Mapalad ang mga taong may sandigan sa buhay sa pamamagitan ng kanilang mga kapatid. Alam kasi nila na meron silang maaasahan sa oras ng kagipitan at kakampi kapag sinaktan sila ng mundo. Ikaw, kabarangay, meron ka bang butihing kapatid? Dear Papa Dudut, matuturing na biyaya mula sa langit ang pagkakaroon ng kapatid. Lalo na kung ito ay magiging sanggang dikit mo sa buhay. Yun bang kasama mo sa buti at sama ng panahon at handa kang tulungan anuman ang mangyari? Bata pa lamang ay pangarap ko na talagang magkaroon ng kapatid, Papa Dudut. 8 taon din kasi akong naging solong anak ng mga magulang namin. Hirap din kasing magbuntis si nanay at matuturing na himala sakaling mabigyan pa nga nila ako ng kapatid. Pero mabuti ang Diyos. Dahil pinagkaloob nila ang katuparan ng kahilingan ko nang ampunin nila si Clark. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay gusto ko munang magpakilala sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako nga pala si Jaymon, 34 years old at taga Silang Cavite. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na masaya ako bagaman may kulang sa buhay ko. Paano nangyari yon? Siyempre kasama ko ang aking pamilya at sila ang rason kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Ngunit, ano nga ba ang kwento ng aming pamilya? Yan ang dahilan kung bakit napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Magsisimula ang lahat ng 23 anyos pa lamang ako at 15 anyos naman si Clark, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Clark? Sabi ni nanay sa malapit na tindahan lang naman daw niya inutusang bumili ng suka at saka toyo. Kahit kailan, napakagala talaga ng batang yun eh. Ano yun? Naku, nag-aaway ba yun? Naku, mga kabataan na to. Awatin niyo, dali. Hoy! Ano ba kayo awatin niyo? Akala niyo uurungan ko kayo porque marami kayo? Ha? Clark! Kuya! Tumayo ka nga dyan! Wala ka pala, Clark eh! Ano? Puro ka lang yabang! Sino puro yabang, ha? Uy, tumigil na nga kayo! Nagkakasakitan na kayo eh! Saka kayo ha? Gusto niyo ba ipabarangay ko kayo? Ang lalakas ng loob niyong pagtulungan ng kapatid ko eh. 3 kayo tapos mag-isa lang siya. Eh bakit? Kapatid nyo ang nauna! Inangasan kami! Pinagsasasabi mo kayo kaya nauna! Tumigil na sabi kayo! Magsiuwi na nga kayo, lakad na! Clark, umuwi na tayo. Kanina ka pa hinahanap ni nanay. Lagot ka talaga dun. Nay, na yung magaling yung anak. Naabutan ko lang naman na nakikipag-away. Siya lang mag-isa tapos 3 pa yung kalaban. Kaya ko naman sila kung hindi ka lang sana umiksena, kuya. Kaya. Kitang-kita ko, hinahalikan mo na nga yung semento pagdating ko eh. Clark naman! Ano bang naisip mo't nakipag-away ka pa? Tingnan mo nga yung itsura mo. May pasa ka sa labi, may gasgas ka sa kamay. Sigurado ka bang ayos ka lang? Eh, baka mamaya may bali ka pa, ha? Halika, ipapadoktor kita. Wag na, Nay. Ayos lang naman po ako. Mababaw lang naman mga sugat ko eh. Saka gagastos pa kayo. Inaalala ka lang naman ni nanay. Saka ako rin. Malay ba namin na tinitiis mo lang pala tapos may masakit na pala sa'yo? Ay, kuya naman eh. Ano ba kasing nangyari? Totoo ba na inangasa mo sila kaya kanila pinagsusuntok? Siyempre hindi. Sila kaya nauna, inaasar nila ako kaya pinatulan ko. Akala nila mananahimik lang ako sa isang tabi, ha? Di ako ganun tao, no? Pero sana nagtimpi ka pa rin. Lalo 3 sila, mag-isa ka lang. Di naman sa lahat ng pagkakataon, papairalin mo yung pikon mo. Di mo sila kailangan patulan. Paano na lang kung napuruhan ka, di ba? Tama ang kuya mo, Clark. Pinag-alala mo kami. Mabuti pa, gamutin ko na muna yan sugat mo, ha? Tapos pumunta tayo ngayon din sa ospital para ipa-check up ka. Nay naman eh, wag na. Huwag ka na lang kumontra.
Papadudot pinadoktor namin si Clark at buti na lamang dahil wala naman siyang baling buto sa kanyang katawan. Kaya nga napanatag kami ni nanay. Habang pauwi ay kung todo sermon ulit siya sa aking kapatid na napapailing na lamang dahil wala naman itong magawa. Kabaligtaran ko ng ugali ang kapatid kong si Clark, Papadudot. Mahiyain ako samantalang malakas naman ang loob niya. Mabibilang lamang sa mga daliri ko sa kamay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko kumpara sa kanya, na halos kaibigan ang lahat. Madaldal din siya, tahimik lamang ako. Masipag akong mag-aral noong nasa edad niya pa lamang ako, ngunit may pagkabulakbol at hindi seryoso sa pag-aaral niya ang aking kapatid. Palaaway din talaga siya dahil mabilis mapikon. Sa kabila ng mga pagkakaiba namin ay mahal namin ni Clark ang isa't isa, Papadudot. Vocal ang kapatid ko sa pagsasabi niya na iniidolo niya ako sa maraming bagay. Tulad ng pagtugtog ng gitara. Galing sa pag-report sa klase namin noong sabay pa kaming nag-aaral. Pakikipagtalastasan at kahit na nga sa paglalaro ng chess. At minsan ko na ring sinabi sa kanya na hanga ako sa mga kakayahan niya, na hindi ko nagagawa lalo na at nalilimitahan ako sa pagiging introvert ko, Papadudot. Noong nagtrabaho na ako ay nagsimula ng lumayo ang loob namin ni Clark sa isa't isa. Aaminin ko na naging abala na ako sa pagtatrabaho. Focus kasi ako sa pagpo-provide sa aming pamilya dahil gusto ko na pahintuin sa pagtitinda ang nanay namin. Kaya ni mag-usap kahit simpleng kumustahan ay hindi na po namin magawa ng kapatid ko dahil pag-uwi sa bahay ay kinakain ako ng matinding pagod. Tapos dumating sa buhay ko si Mary Grace, katrabaho ko na nakamabutihan ko. At hindi po nagtagal ay niligawan ko nga't naging kasintahan, Papadudot. Kain ng kain, Mary Grace. Sarap ang luto ng nanay ko. Oo nga eh. Paborito ko na tong pochero. Panalo! Nako salamat naman kung ganon dahil nagustuhan mo, nak. Excited po talaga ako na matikman tong specialty ninyo. Kasi laging binibida ni Jaymon tong luto ninyo. Talaga? Nako, bigla tuloy akong nahiya. Wag na po kayong mahiya, Nay. Tsaka, totoo naman po yung kinukwento ko kay Mary Grace eh. Tingnan nyo, enjoy na enjoy siya oh. Totoo po. Ang sarap-sarap talaga ng luto nyo. Naku, mukhang mapaparami ako ng kain ito. Ayos lang yan. Basta kumain lang kayo ng kumain, ha? Masaya talaga ako na sa wakas may pinakilala ng girlfriend tong anak ko si Jaymon. At saka, sana ikaw rin ang mapangasawa niya. Ay naman, asawa talaga agad. Oo, bakit? Ayaw mo ba? Gusto pero mga bata pa po kami ni Mary Grace. Saka gusto pa po naming i-enjoy ang pagiging mag-boyfriend at girlfriend namin. Tama po si Jaymon, tita. Ay, oo naman, syempre. Teka, asan po pala si Clark? Bakit di natin siya kasabay kumain ngayon? Ay, nako, yung kapatid mo, hindi pa rin umuuwi. Talaga po? Sana naman kaya pumunta yung batang yun. Andito na po ako. Oh, Clark, anak, mabuti naman ay naisipan mo pang umuwi. Uwi mo naman, Nay. Hindi pa naman hating gabi. Ano sabi mo? Hoy Clark, ba't mo sinasagot ng ganyan si nanay? Bakit, kuya? Pagagalitan mo rin ba ako? Napapansin ko parang pinagtutulungan nyo na ako ni nanay ah. Hindi naman yata patas yun. Dalawa kayo, mag-isa lang ako. Wala kaming ginagawang masama sa'yo ng kuya mo. Tsaka, saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon ka lang? Sa classmate ko, may ginawa kaming project. Talaga lang project? Kung ayaw mo maniwala, edi wag. Clark, ano ba? Ay, naku, pasensya ka na Mary Grace ha. Nakita mo pa tuloy paano kami mag-away. Pero hindi kami nag-aaway-away dito ha. Pinagsasabihan lang namin yung... May bisita pala kayo? Ay, oo, nak. Kaya pwede ba? Umayos ka. Sino ka naman ha? Hoy Clark, ba't ganyan ka magtanong? Hindi naman ikaw tinatanong ko, kuya, yung bisita. Hi, ako si Mary Grace. Girlfriend ako ng kuya mo. Girlfriend?
Wow, may girlfriend ka na pala kuya tapos di mo man lang nakwento sa akin? Sa bagay, busy ka na nga pala sa ibang bagay. Sino na lang ba ako para pagkwentuhan mo, di ba? Clark naman. Kaya nga sinama ko rito sa bahay natin si Mary Grace para makilala niyo ni nanay. Nakilala ko na siya, ayos na yun. Buti pa matutulog na ako. Ano, hindi ka nakakain? Busog po ako, siya inaantok na ako eh. Naku, Mary Grace, pasensya ka na talaga ha. Ganyan lang talaga yung ugali ng anak kong yun. Nako, wala naman pong kaso yun, tite. Baka pagod lang talaga si Clark. Kaya mo, kakausapin ko na lang po si Clark bukas na eh. Papadudot, aaminin kong nagulat ako sa inisyal na reaksyon ni Clark nang makita niya si Mary Grace. At mas nabigla pa ako sa kung papaano niya ito patunguhan habang tumatagal. Bastos, walang modo para sa akin ang datingan noon, kaya naman kinain ako ng hiya para sa aking girlfriend at pag-aalala na ayawan niya ang pamilya ko. Buti na lamang at nandyan si nanay para sawayin ang kapatid ko dahil hindi ko kayang magalit ng todo-todo kay Clark. Mabuti na lamang at wala lang kay Mary Grace sa mga nangyari. Kesyo meron din daw siyang mga nakababatang kapatid. At parang naka-default na sa ugali nila ang ganung mga kilos at pananalita. Sa kabila ng lahat ay hindi ko pa rin napigilang malungkot, mainis at magtampo sa kapatid kong si Clark. Dahil pakiramdam ko ay hindi lang sina nanay at Mary Grace ang binastos niya ng gabing yon, kundi ako rin na kuya niya. Kaya nga ginawa ko ang bagay na sa tingin ko ay nararapat kong gawin, at yon ay ang kausapin siya. Pero nauwi lamang ang pag-uusap namin sa matinding pag-aaway. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabi ni Clark sa akin na masyado ko raw pinagtatanggol si Mary Grace. Samantalang noong ko lamang ito nakilala. Sinagot ko siya na normal lamang yon dahil girlfriend ko na nga ito. Pero nangatwiran ulit si Clark na hindi raw niya gusto si Mary Grace. Noong tanungin ko kung bakit ay wala naman siyang naisagot. Doon ko sinabi na tigilan na niya ang ganong klase ng pag-uugali dahil hindi yun maganda at nakakahiya sa girlfriend ko. Pero imbis na magpasupil, humingi ng tawad at mangako na hindi na ulit siya mambabastos, ay nagalit si Clark at doon na nagsimula ang away namin. Mabibilang sa mga daliri ko sa kamay ang tagpo na nag-aaway kami ng kapatid ko. Hindi kasi ako pumapatol at sa abot ng makakaya ko ay inuunawa ko siya. Kaya nga masakit sa akin na nauwi sa away ang sanay dapat na maayos lamang naming usapan. Alam ni Mary Grace ang nangyari kaya inalo niya ako at sinabihan na mabuti akong kapatid. Na spoiled lang daw talaga si Clark at dapat wag ko raw hayaan na maapektuhan niya ang nararamdaman ko. Dahil doon ay gumaan ang loob ko. Hindi nagtagal, lagi nang nasa bahay namin si Mary Grace, bagay na madalas na kinakainis ng kapatid ko. Tingin ko wala naman ako nakalimutan eh. May soft drinks, potato chips. Sigurado matutuwa nito si Mary Grace. Bakit ba kasi lagi kang nandito? Wala na ba kayong ibang tambayan ng kuya ko bukod dito sa bahay ha? Ano ba kasing masama na nandito ko? Eh kuya mo naman nagpapunta sa akin dito. Teka, si Clark at Mary Grace ba yun? Ano yung nangyayari sa kanila? Nag-aaway ba sila? Teka, buti pa, bilisan ko na nga ang lakad. Ano? Sumagot ka, tinatanong kita eh. Uy, ano nangyayari dito? Buti naman dumating ka na, Jaymon. Bakit, may problema ba? Tsaka, ano yun, nag-aaway ba kayo ni Clark? Hindi wala akong ginagawa dyan sa jowa mo, no? Anong wala? Eh kanina lang tinataasan mo ako ng boses. Jaymon, yung kapatid mo inaaway ako.
Bakit daw ako nandito sa bahay ninyo? Totoo naman eh, palagi ka na lang nandito. Wala ka bang bahay? Ako nagpapunta kay Mary Grace dito sa bahay. Bakit ka ba nagagalit? Hindi ako galit kuya, nagtatanong lang ako. Kaya nga, bakit mo ba tinatanong? Wala naman kaming ginagawang masama ah. Di naman siguro kami nakakaabala sa'yo lagi kang wala sa bahay natin. Bigla-bigla ka na lang susulpot kung kailan mo gusto tapos magkakaganyan ka pa. Bakit? Bahay ko rin naman to ah. Ni ayaw nyo nga magsama ako ng barkado ko rito tapos ikaw, sama ng kung sino-sino? Hindi kung sino-sino lang si Mary Grace. Girlfriend ko siya, Clark. Tsaka, bakit ka ba nagkakaganyan ha? Ano ba problema mo? Wala. Parang di naman yata tama yung ugali mo na yan. Eh kailan ba ako gumawa ng tama sa paningin nyo ni nanay ha? Lagi na lang masama tingin nyo sa akin eh. Buti pa makaalis na nga lang sa pamamahay na to. Teka, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba malapit na maghapunan? Pauwi na yung sinanay, bumili lang ng ulam. Ka na umalis. Kakain na tayo maya-maya. Ayoko nang kumain na wala na ako ng gana. Clark naman. Hayaan mo na lang siya. Masyadong maarte. Mary Grace. Totoo naman ah. Narinig mo nga kung paano kasagot-sagutin, no? Akala mo kung sinong kaya ng tumayo sa sarili niyang mga paa? O edi ikaw na magaling. Ako talaga. Ano ba? Manahimik na nga kayo. Huwag na kayong mag-away. Papa Dudut, hindi ko intensyon na awayin si Clark, ngunit may mga bagay talaga na hindi maiiwasang mangyari lalo na kapag nadala na kayo ng emosyon. At yun ang dahilan kaya nauwi na naman sa matinding away ang pagsasaway ko lamang dapat kay Clark. Nagkasakitan kami ng loob mula sa mga salitang binitawan namin sa isa't isa. At aminin kong labag sa loob ko ang mga nasabi ko sa kanya. Dala lamang yon ng matinding galit dahil sa mga sinabi niya laban sa akin. Pero yon ang naging mitya, kaya naglayas si Clark. Gustuhin ko man siyang hanapin ngunit hindi ko na ginawa yon dahil kinumbinsi ako ni Mary Grace na kapag hinanap ko raw ang kapatid ko, ibig sabihin ay nagpatalo ako sa kanya. Si nanay na lang ang naghanap kay Clark na hindi nagtagal ay napauwi rin naman niya. Simula noon ay tumaas ang pader na namamagitan sa amin ng kapatid ko. Lalong lumayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa tuluyan na akong nag-focus sa relasyon namin ni Mary Grace. Nabuntis ko siya, lumipat kami ng bahay, at bumuo ng sarili naming pamilya makaraan ang 5 taon. Kaya lang, marami rin kaming pinagdaanan ni Mary Grace. Lalo na nung nawalan ako ng trabaho matapos akong magkasakit. Kaya kinailangan ni Mary Grace ang maghanap buhay habang nagre-recover ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sigurado, magugustuhan ni Mahal tong ulam na niluto ko. Anong amoy yun? Ang baho naman. Mahal, andiyan ka na pala. Huwag mo nga akong matawag-tawag na mahal. Pagod ako tapos nakakaamoy pa ako ng mabaho. Ay, ano ba yung niluluto mo? Ha? Ano? Adobong manok? Paborito mo? Bulok na manok ba yung ginamit mo? Ang baho oh. Di mo ba naaamoy? Wala naman ako naaamoy na mabaho ah. So pinapalabas mo na sinungaling ako. Hindi naman sa ganun. Hindi raw, pero doon napapunta yung tono ng pananalita mo eh. Alam mo, ayokong kainin yung niluto mo. Mamaya may lason pa yan eh. At bakit naman magkakalason tong pagkain? Ewan ko, hindi ko alam. Baka naisipan mong, lasunin ako, ganon. Ano ka ba? Hindi ko magagawa ang bagay na yun. Aray! Bakit mo ba ako inampas ng bag mo? Aba, dapat lang. Subukan mo lang na gawin ang bagay na yun ha. Wala nang maghahanap buhay para sa pamilyang to. Wala na kayong panggastos at pangbili ng pagkain ng anak mo. Hindi ko nga magagawa yun. Tsaka, mahal kita. Bakit kita lalasunin, di ba? Talaga? Mahal mo ko? Oo naman. Mahal kita. Kaya nga, pinagluto kita ng masarap oh. Kala ko, magugustuhan mo eh. Ang totoo, kumain na ako. Busog na ako. Ha? Bakit ka kumain? Di ba sabi ko kanina, bago ka pumasok sa trabaho, magluluto ako ng masarap?
Inubos ko pa naman yung natitira kong pera pambili niyan tapos, teka, sino palang kasabay mong kumain? Sabihin mo, sino? Ay, bakit mo ba tinatanong? Ano ba pake mo, ha? Tsaka bawal na ba akong kumain? Sa nagugutom ako. Hindi naman, pero... Wala ka nang pakialam kung sinong kasabay kong kumain. Buti pa, ikaw na lang ang kumain niyang niluto mo. Amoy pa lang hindi na masarap eh. Pipilit mo pang masarap. Mary Grace naman. Buti pa, matutulog na ako, Jaymon. Pagod sabi ako eh. Sa pamaga pa ako bukas sa trabaho. Mary Grace, teka lang. Bakit ba kasi? Ngayon na nga lang tayo nagkita Ano bang pinagsasabi mo ngayon lang tayo nagkita? Magkasama tayo sa bahay, di ba? Oo, pero ngayon lang tayo nag-usap. Pagising namin ng anak mo, wala ka na. Lagi kanyang hinahanap sa akin. Namimiss ka raw niya. Namimiss ka na namin. Wala akong panahon sa kadramahan yung mag-ama, ha? Nagtatrabaho lang ako. Natural, lagi akong wala rito sa bahay. Alam mo naman yun, di ba? Kung hindi ka lang sana nagkasakit, di ako yung nandito sa bahay at ikaw ang naghahanap buhay. Pasensya ka na. Pasensya mo mukha mo. Masyado kang madamdamin. Daig mo pa yung babae. Diyan ka na nga. Natutulog na ako sa kwarto. Linisin mo yung pinaglutuan mo, ha? Kung hindi, lagot ka talaga sa akin. Papadudot, naging maayos naman ang pagsasama namin ni Mary Grace ng 1 taon bago dumating ang baby namin. Ngunit nagbago ang lahat noong nakapanganak na siya. Hindi ko alam kung postpartum nga ba yon, pero bukod sa pagiging malungkutin ay naging mainitin na rin ang ulo niya. Buti sana kung sa akin lang, pero damay ang anak namin. Noon pa man ay mabilis na talagang pumitik si Mary Grace. Kaya nga hanggat maaari ay hindi ko siya ginagalit. Tawagin niyo na akong under desaya, pero kung pwede ko naman siyang unawain ay ginagawa ko. Hindi ako sumasagot kapag nagagalit siya. Hindi ako nangangatwiran para hindi na lumala pa ang gulo. At hanggat maaari, gusto kong daanin sa mahinahong usapan ang lahat. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na lamang na nagiging mabigat na ang kamay sa akin ng kinakasama ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kapag nahihirapang mag-express ng feelings si Mary Grace, sa mga away namin, lalo na ng galit, ay nauuwi yon sa pananakit niya sa akin. Noong una ay hindi ko naman iniinda yung mangilan-ngilan niyang mga kurot, hampas at pagpalo. Pero nakasanayan na lang niya na saktan ako hanggang sa unti-unti ay nararamdaman ko na lamang ang gigil niya para sa akin. Marami siyang problema na hindi niya masabi sa akin ng matino at hindi naman ako manghuhula para hulaan ang mga bagay na yon. Hindi rin ako marunong bumasa ng isipan kaya nahirapan talaga ako ng husto. Naunawain ang galit niya para sa akin at sa anak namin. Alam ko sa sarili ko na hindi ako nagkulang sa pagiging provider noong nakakapagtrabaho pa ako. Bagaman hindi ako perpekto pero ginawa ko naman ang lahat, papadudot. Kaya lang ay naging mapaghanap si Mary Grace. At lalong bumaba ang kumpiyansa ko sa aking sarili dahil sa pinaparamdam niya sa akin. Doon ko mas kinailangan ng aking kapatid na si Clark. Simula kasi nang bumukod kami ng bahay at nagpamilya ni Grace ay hindi na ulit kami nabigyan ng pagkakataon na mag-usap ng kapatid ko. Pero isang araw, bigla na lamang sumulpot sa apartment namin ang kapatid kong si Clark. Bagay na hindi ko lubos na inaasahan. Buti naman at binisita mo ako rito sa inuupahan namin, Clark. Oo kuya, totoo. Matagal na dapat kitang pinuntahan kaso nahihiya ako sa'yo eh. Nahihiya saan? Sa lahat-lahat. Lalo na hindi na rin naman tayo close katulad nung dati, nung mga bata pa tayo. Tapos naisip ko na baka galit ka sa akin kasi naging pasaway at barumbado akong kapatid nung araw. Di naman ako galit sa'yo. Siguro nagtampo lang.
Pero wala na yun. Tapos na yun eh. Matagal ng panahon lumipas ang bagay na yun. Kung para sa ikatatahimik mo, sige, napatawad na kita kahit wala ka naman talagang kasalanan. Salamat. Kumusta ka na? Bakit parang ang payat mo na? Saka bakit di ka na dumadalaw dun sa bahay? Sabi ni nanay, miss na miss ka na raw niya. Di na kayo pumupunta dun ni Ate Mary Grace. Nagkasakit kasi ako eh. Nagkapulmonya ako, tsaka bumagsak ng husto yung resistensya ko. Ayun, nagpapagaling pa nga ako ngayon dito eh. Kaya si Mary Grace na muna naghahanap buhay sa amin. Ganun ba? Bakit naman hindi mo man lang sinabi sa amin? Sana napuntahan ka man lang namin. Ayaw ni Mary Grace eh. Paano ayaw? Ayaw niyang ipasabi sa inyo kasi raw ayaw niya na kayong maistorbo. Tsaka kaya naman daw namin eh. Problema na raw namin yun. Kuya, hindi naman kayo nakakaistorbo. Ano ba namang klaseng katwiran yun? Hindi ko maintindihan. Pakiramdam ko, ilalayo lang talaga ako ni Mary Grace sa inyo. Ha? Bakit naman? Ewan, di ko alam. Basta, ayaw niya na pag-usapan namin yung tungkol sa inyo. Dapat daw, di ko na kayo hanapin. Lalo na kasi, di naman daw tayo magkasundo. Yun din ang rason niya kaya di na ako nakapunta sa bahay natin para bisitahin kayo. Kayo ni nanay. Sandali lang, sandali. Hindi ko maintindihan. Ang lakas naman ng tama ni Mary Grace. Ayos lang naman yun. Iniintindi ko na lang siya kasi pag sumagot pa ako baka mag-away lang kami nun. Tapos pagsalitaan niya pa ako ng masasakit at isumbat na di ako nagtatrabaho at siya naghahanap buhay. O di kaya baka masaktan niya pa ako. Masaktan? Teka lang kuya. Anong ibig mong sabihin? Sinasaktan ka ba niya? Ha? Hindi. Wala. Hindi niya ako sinasaktan. Kuya, narinig ko yung sinabi mo. Gusto ko lang kumpirmahin. Hindi nga, Clark. Ayos lang ako. Ayos lang. Mabait si Mary Grace. Di niya ako sinasaktan. Di ako naniniwala sa'yo eh. Ayan! Ha? Yung nasa braso mo, ano yan? Kurot ba yan? Kurot yan eh. Bakas ng kuko yan, oh. Si Mary Grace ba gumawa niyan? Naku, hindi. Hindi siya gumawa nito. Ito. Itong pasa sa kamay mo. Pati ang, ano yan? Sugat ba yan? Kuya, hiwa ba yan ng kutsilyo? Saan? Ayan, sa kabila mong braso. Ano? Kuya, sinasaktan ka nga nung baliw na babaeng yun. Uy, kamaingay. Huwag mo nang tawagin baliw si Mary Grace. Mamaya marinig ka nun, lagot tayo. Kuya, ano ka ba? Anong ginawa niya sa'yo? Walang ginawa sa akin si Mary Grace. Mahal na mahal niya ako. Hindi na pagmamahal ang tawag dyan. Sabi sa akin ni Mary Grace, mahal niya ako. Kaya sinasaktan niya ako. Papadudot, ewan, pero ang isip ko noon ay ginagawa lang ni Mary Grace ang pang-aabuso niya sa akin dahil mahal niya ako. At ayokong magsalita ng masama tungkol sa kanya kasi ayoko rin na iwanan niya ako. Siguro'y masyado akong naging mahina sa isipan at puso ko para mga tuwiran at ipagtanggol ang aking sarili. Pero alam din naman ng kapatid ko na naging abusado ang kinakasama ko at sinamantala ang pagiging mahinahon at hindi ko palapatol sa tao. Naunawaan ko ang pinagmumulan ng galit ni Clark pero hindi ko kayang hiwalayan ang kinakasama ko dahil ayokong masira ang aming pamilya. Sa katunayan ay plano ko na ngang pakasalan si Mary Grace, Papa Dudut. Mary Grace, will you marry me? Anong sabi mo? Tinatanong kita kung pumapayag ka bang pakasalan ako. Gusto na kasi kitang maging asawa eh. Paano kung sabihin ko sa'yong ako naman ang may ayaw na makasal sa'yo at maging asawa ka? Bakit naman? Di ba matagal naman na nating plano na magpakasal? Noon yun, nung masyado pa akong in love sa'yo. Pero ngayon hindi na. Kasi narealize ko na marami pang ibang lalaki dyan bukod sa'yo. Yun bang kaya akong bigyan ng magandang kinabukasan? Yung hindi na ako magtatrabaho para buhayin ang pamilya natin? Yung magaling din sa kama? Di katulad mo? Teka, anong ibig mo sabihin? Ang hina mo naman umintindi, Jaymon.
Kailangan ko pa bang ipaliwanag ng mabuti sa'yo para maintindihan mo? Sa hindi ko nga talaga maintindihan. Oh, sige! Sige! Ipapaliwanag ko sa'yo para maintindihan mo. Makinig ka mabuti ha, dahil hindi ko na uulitin ang sasabihin ko. Jaymon, may iba na ako. At plano ko nang sumama sa kanya. Ha? Ano sinasabi mo? Bakit ka naghanap ng iba, Mary Grace? Dahil ayoko na sa'yo. Pagod na ako makisama sa tulad mo, kaya naghanap na ako ng iba. Swerte dahil meron na ako nakilalang mas higit pa sa'yo. Yung mas gwapo, mas mapera, mas magaling sa kama. Kaya dyan ka na. Aalis na kami ng anak mo. Iiwan ka na namin. Huwag niyo akong iwan. Parang awa niyo na, Mary Grace. Parang awa niyo na, huwag kayong umalis. Huwag! Mary Grace! Diyos ko na. Jaymon! Anak ko! Nay, buti po pumunta kayo. Oo, kuya. Pumunta kami ni nanay kasi nakwento ko sa kanya yung ginagawa sa'yo nun ni Mary Grace. Asa na ba yung babaeng yun para masabunutan ko? Sobra siya sa ginawa niya sa'yo! Wala na po, Nay. Wala na po sila ng anak ko. Umalis na po sila, iniwan na po nila ako. Ha? Anong ibig mo sabihin umalis? Saan sila nagpunta, kuya? Sumama na sa ibang lalaki si Mary Grace. Hindi na raw niya kasi ako mahal. Iniwan na niya ako. Wala na sila ng anak namin. Grabe. Napakawalang hiya talaga niya. Ang kapal naman ang mukha niya. Hayaan mo na, anak. Andito naman kami ng kapatid mo eh. Hindi ka namin iiwan mag-isa. Kasama mo kami, ha? Magkakasama na ulit tayo. Papadudot malaking bagay ang pagdating ni Nanay at Clark sa apartment namin noong araw na yon. Dahil baka kung ano pa ang nagawa ko sa aking sarili kung wala sila. Sobra po akong nangihina at nalulugmok ng mga panahon na yon at hindi ko matanggap na iniwan na lamang ako ng ganon kabilis ni Mary Grace. Tangay-tangay pa ang anak namin. Matagal bago ako nakarecover pero buti na lamang at hindi ako sinukuhan nila nanay at ni Clark. Si Clark ang kasakasama ko sa aking counseling dahil kinailangan ko yon upang makausad sa trauma mula sa pang-aambuso sa akin ng dati kong kinakasama. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na nasa maayos naman ang disposisyon ko sa buhay, sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Ay nabibigyan ako ng pag-asa na tuluyan na akong makakawala sa masakit kong nakaraan. Hanggang dito na lamang po, Papadudot, ang sulat ko at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless and more power sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jaymon. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay naghahanap ng perpektong tao na bubuo sa ating pagkatao. Pero tunay nga bang mayroong taong perpekto o gawa-gawa lamang ito ng sarili nating ilusyon? Paano ba natin mamahalin ang isang taong hindi buo? Ito ang pinagdaanan ng letter sender nating si Georgette. Nasawa ng magbuhat ng relasyon. Kaya naman noong nakilala niya si Lino, ay umasa siya na siya na ang makakatuluyan nito. Pero siya nga ba talaga ang lalaking kailangan ni Georgette?
Ang kasagutan niyan ay malalaman natin dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, love conquers all ang sabi ng nakakarami sa atin. Pero ang totoo ay hindi pag-ibig ang solusyon sa problema ng isang magkasintahan, kundi ang pagharap mismo rito at pagresolba sa suliranin na inyong pinagdadaanan. Magandang araw sa inyong lahat. Georgette na lang ang itawag ninyo sa akin. Isa akong grade 2 teacher, Tubong Legazpi, Albay, na ngayon ay nakatira na sa Quezon City. Sa Manila ako nag-aral ng kolehiyo at nung nakakuha ako ng lisensya bilang isang guro ay minabuti kong ipagpatuloy na lamang ang buhay ko sa syudad. Nakapasok ako sa isang public school kung saan ay nagtuturo ako ng mga cute na grade 2 pupils. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. Lahat naman kami ay nakapagtapos na sa kolehiyo. Kaya naman hindi na problema sa pamilya ko kahit na nakabukod na ako. Nakapagbibigay pa rin naman ako ng tulong sa mga magulang ko sa probinsya. Kahit papaano kaya naman nakakatulong pa rin ako sa kanila kahit nakatira na ako sa malayong lugar. Papa Dudut, kaya ko po mas piniling manatili na lamang sa Maynila ay dahil mas malaki at mas malawak ang oportunidad dito. Isa pa ay dito na rin ako nakabuo ng bagong buhay kasama ang mga kaibigang nakilala ko. Sa lugar na ito na rin ako nakahanap ng pag-ibig sa pamamagitan ng co-teacher ko na si Tati. Alam mo, hindi ako mahilig sa kape, pero simula nung nagturo ako ng grade 2, kape na lang talagang nagpapawala ng stress ko. Nasanay ka kasi noon sa pagtuturo ng mga grade 6, kaya naninibago ka ngayon. Expected na talaga na magiging makulit ang mga bata. Yan yung pinili mong propesyon eh. Pero hindi ko inaasahan na iba na palang mga bata ngayon. Kakaiba talaga yung kulit nila. Totoo yan. Mas matapang na rin sila ngayon. Medyo spoiled na rin kasi ang mga bagong henerasyon ngayon eh. Pero syempre, bilang teacher, dapat mahaba ang pasensya mo. Ewan ko ba kung bakit ito yung pinili kong propesyon? Hindi naman ako pasensyosa. Ewan ko rin ba sa'yo? Basta ako, kaya ako naging guro kasi mahilig ako sa mga bata. Sa bagay, parang practice na rin to para sa akin para kapag nagkaroon na ako ng anak. Oo nga. Congrats pala ulit sa engagement niyo ni Mark. Salamat. So kailan naman ang kasal? Hindi pa namin napag-uusapan eh. Siguro baka next year pa. Kailangan pa kasi namin mag-ipon eh. Maganda yan. Mag-ipon muna kayo bago bumuo ng pamilya. Eh ikaw naman, kailan mo planong magpakasal? Kasal agad? Wala pa nga akong boyfriend eh. Eh bakit naman kasi wala ka pang boyfriend? Eh wala naman kasing nanliligaw. Eh di ikaw manligaw. Alam mo, sa panahon ngayon, hindi na uso ang pag-aantay ng grasya. Dapat ikaw na mismong naghahanap. Ay nako, darating ang darating. Ginawa ko na yan dati. Pero anong nangyari? Mahirap ipilit ang pag-ibig na hindi para sa'yo. Mali ka lang kasi ng pinipiling tao. Siyang tunay naman. Mali-mali rin kasi ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya nauuwi ako sa mga lalaking bahagang buntot. Gusto mo, ako na lang ang pumili para sa'yo? May irereto ko. Sino naman? Baka mamaya yung kapatid mo yan ha? Hindi! Hindi yung kapatid kong irereto ko sa'yo. Naka-move on na kaya yun sa'yo. May bago na siyang nililigawan. O ba dapat lang? Masyado siyang bata para sa akin. Itong irereto ko sa'yo, mas matanda siya ng 2 taon kaysa sa'yo. Sino ba? Kakilala ko ba yan? Hindi mo siya kilala. College friend ko siya, kaya kilalang kilala ko na siya. Anong pangalan? Lino. Anong itsura? Uy, gwapo yun hindi ka magsisisi. Kita mo naman yung fiancé ko, di ba? Marunong kaya akong pumili kaya don't worry. Eh yung ugali. Walang silbi ang itsura kung masama naman ang ugali.
Mabait si Lino. Isa yan sa mga pinakamabait na kaibigan ko. At saka bukod doon, matalino rin siya, responsable at mayaman. Too good to be true. Lahat ng ganyang lalaki may something eh. Kay Lino, wala. Nasa kanya na lahat. Girlfriend na nga lang ang kulang eh. Kung nasa kanya na ang lahat, bakit hanggang ngayon wala pa siyang girlfriend? Parang red flag yun para sa akin eh. Bakit magiging red flag yon kung hindi pa naman niya nahahanap yung taong para sa kanya? Oh, malay mo, ikaw na pala yun. Jesus! Ano, gusto mo try? Papakilala kita sa kanya. Pag-iisipan ko muna. Sige na, wala namang mawawala eh. Kung hindi kayo mag-click, edi maging magkaibigan na lang kayo, di ba? Okay din lang naman siyang maging kaibigan eh. O sige. Pwede naman. Subukan natin. Baka sakaling may mapala ako. G ka na mag-eyeball kayo? Basta safe, okay ako. Nice! Safe na safe to! Hindi naman kita ipapahamak, no? Naku, basta siguraduhin mo lang ha. Oo naman! Yee! Excited ako para sa inyo! Tuwing Sabado ay nakagawian na naming mga teacher ang lumabas para mag-unwind matapos ang buong linggong pagod sa pagtuturo. Dahil halos nasa same age group din lang naman kami ay lagi kaming kumakain sa labas. Minsan ay nanonood ng sine o di kaya ay namamasyal sa park at mall. Isang Sabado ay inanyayahan ni Tati si Lino ang lalaking gusto niyang ireto sa akin para sumama sa isang dinner. Nagulat ako dahil hindi niya ako inabisuhan na nung araw na yon na pala niya kami ipapakilala sa isa't isa. Hindi ko inaasahan ang itsura ni Lino. Malayo siya mula sa lalaking inimagine ko noong idinescribe sa akin ni Tati ang itsura nito. Mukhang mayaman ang lalaki, halata ito sa kung paano niya dalhin ang kanyang sarili. Puting polo, cargo shirts at sapatos lang ang suot niya ng gabing yon. Pero ang lakas makamayaman ang dating nito. Bigla tuloy ako na-intimidate dahil parang ang layo ng agwat ng estado naming dalawa. Bukod sa maayos na pananamit ay maganda rin ang physical features nito. Maganda ang katawan niya, makinis ang kutis, maayos ang buhok at maliwalas ang kanyang mukha. Nahiya nga ako dahil hindi ko alam kung papaano ko siya i-approach. Pero kahit na ganoon ay naging magaan naman kausap si Lino. Mabait siya, magalang at humble. Pagkatapos ng dinner namin ay inihatid niya kami ni Tati pauwi. Nauna naming ibinaba si Tati at noong papunta na kami sa bahay ko, ay doon namin mas kinilala ni Lino ang isa't isa. Kahit sasakayan mo na lang ako ihatid, nakakahiya eh. Sa kabilang direksyon pa naman ang uwi mo. Sobrang out of the way pa uwi sa inyo. Hindi, okay lang. Saka isa pa, sa akin ka ibinili ni Tati. Nagtiwala yun na makakauwi ka ng safe. Ano ka ba? Kaya ko naman ang sarili ko. Mas mapapanatag din ako na maihatid kita ng safe. Nakakahiya kasi. Pwede namang mag-commute na lang. Nagpumilit pa kasi si Tati eh. Naabala ka pa tuloy namin. Wala yun. Ako rin naman ang namilit na ihatid kayo eh. Salamat pala sa paghatid sa amin ah. Wala yun. Nabanggit pala sa akin ni Tati na college friends kayong dalawa. Oo, college friends nga kami. Pero paano naman kayo nagkakilala? Eduk siya tapos ikaw naman business. Magkaiba kayo ng kurso na kinuha. Mahabang kwento. Sabihin na lang natin na nagkakilala kami by chance. Ah, okay. Kayo, paano naman kayo naging magkaibigan ni Tati? Sa school, pareho kaming grade 2 teacher kaya mabilis kaming naging close. Pareho din kasi kaming probinsya. Saan province mo? Albay, sa Legazpi. I see. Bakit mo naman naisipan dito mag-work? Dito kasi ako nag-aral. Dito na rin ako nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Kaya naisip ko na dito ko na lang din ituloy ang buhay ko. Plano ko na rin namang bumukod sa amin eh. Mas malaki rin ang opportunity dito sa Maynila. Sa bagay, may point ka naman. Ikaw, may province ka rin ba? O dito ka na talaga lumaki? Born and raised na ako dito sa Manila. Yung mother ko, from Tugigaraw. Pero lumipat sila dito para sa job opportunity. Tapos dito na rin siya nakapag-asawa. Bale, marunong ka mag-Ilocano niyan. Actually, hindi. Never akong tinuruan ni mama eh. Nakakalungkot naman. Eh di sana multilingual ka na kung sakali kasi marunong ka sa Filipino, English, tapos Ilocano sana.
Parang hindi ko rin naman kailangang matuto ng mag-Ilocano. Kasi hindi naman na kami nagpupunta sa Tugigaraw. Bakit hindi na? Wala na kaming pamilya dun eh. Parang isang beses lang ako nakabisita dun nung buhay pa yung lola ko. Pero matagal na yun. 5 years old pa lang ako. As in, hindi na kayo bumalik dun ever? Hindi na. Simula nung namatay si mama, parang nawala na rin yung part na yun sa buhay namin. Sorry, hindi ko alam na wala na pala mama mo. Okay lang. Matagal na rin naman yun. Okay lang din bang magtanong kung anong ikinamatay niya? Suicide. Oh my gosh! I'm sorry. Hindi ko maisip kung gaano kasakit yun para sa'yo. Sobra. Sobrang sakit nun para sa akin. Lalo na simula nung nawala si mama, nagbago ang lahat. Pasensya ka na kung na-open ko yung topic na yun. I'm sure mabigat na usapin yun para sa'yo. Actually, pilit ko na kinakalimutan yung part na yun ng buhay ko. Mahirap eh. Kalimutan na lang natin yung tinanong ko sa'yo. Pasensya ka na ha. Okay lang. Pwede ka na palang kumaliwa sa sunod na kanto. Shortcut yan papunta sa bahay. Saan? Itong kanto na to? Oo yan. Tapos diretso lang tapos kaliwa ulit. Ayan, kahit dyan na lang sa tapat ng nakaparadang motor. Lalakarin ko na lang. Tong street na to. One way kasi palabas dito kaya bawal sumalubong. Okay na ako rito. Sure ka? Oo, malapit na lang naman yung apartment ko rito. Nakikita mo ba yung puting building na sumisilip dun banda? Yung may kulay blue na tuktok? Oo, yun nga. Doon ako nakatira. Ah, okay. O so paano? Salamat sa paghatid sa akin ha. No worries. Ingat ka sa paglalakad. Ingat ka rin sa pag-uwi. Maganda ang naging first impression ko kay Lino. Hindi ko ikakaila na sa unang pagkikita pa lang namin ay na-attract na ako sa kanya. Ang problema nga lang ay hindi ko alam kung nagustuhan din ba niya ako o baka na-turn off na siya sa akin. Pagkatapos kasi ng gabing yon ay wala nang nangyari. Hindi na niya ako kinontak at hindi na kami nagkita pang muli. Pakiramdam ko tuloy ay hindi siya interesado sa akin. Okay lang naman yon para sa akin kung sakali pero nakakababa pa rin ang confidence na hindi ako nagustuhan pabalik ng lalaking inireto sa akin. To be fair, expected ko naman na maaring mataas ang standards ni Lino dahil may karapatan naman siyang maging choosy. Kaya naman pagsapit ng Lunes nang tanungin ako ni Tati kung ano ang update sa pagitan namin ni Lino, ay wala akong ibang nasabi kung hindi kami para sa isa't isa. Isa lang akong hamak na teacher na hindi gaanong kataasan ang sinasahod samantalang si Lino ay galing sa mayamang pamilya. Hindi ko siya kayang sabayan. Nasa langit siya samantalang nasa lupa lamang ako. Hindi na ako umaasa at nagpatuloy na lamang ako sa buhay ko sa mga sumunod na araw. Hanggang sa hindi ko inaasahan ay bigla akong nakatanggap ng friend request. Sa Facebook galing ito kay Lino Papadudut. Nung nakita ko ang pangalan niya ay napatalon ang puso ko sa sobrang kilig. Agad kong inaccept ang friend request at in-stalk ang Facebook account ni Lino. Bagong gawa lamang ito at maliban sa profile picture ay wala nang ibang laman ang timeline niya. Ang paliwanag sa akin ni Lino ay natagalan daw siyang mag-reach out sa akin matapos ang unang pagkikita namin dahil noon lang daw siya nagkaroon ng time na gumawa ng Facebook account para makontak ako. Hindi raw niya nahingi ang contact number ko at nahihiya naman siyang kunin ito mula kay Tati. Kaya gumawa siya ng sariling Facebook account para mag-message sa akin. Matagal na raw kasing hindi gumagamit ng social media si Lino. Actually ay napansin ko na. Noong unang kita pa lang namin na wala ngang social media si Lino dahil sinubukan ko siyang hanapin online pagkatapos niya akong ihatid sa bahay. Noong tanungin ko kung bakit wala siyang social media, ayon sa kanya ay masyado raw itong toxic para sa mental health niya. Kaya naisip niyang umiwas mula rito. Mas peaceful daw na walang nang bubulabog sa peace of mind niya. Kaya naman dinilit na lamang niya ang lahat ng account niya. Labis ang tuwang nararamdaman ko nung muli kaming nagkausap ni Lino sa Facebook. Kahit papaano, nalaman ko Papadudot na interesado rin pala siya sa akin. Ilang linggo kaming nag-usap sa chat bago niya ako inaya ulit na magkita. Sa pagkakataong yon ay kaming dalawa na lamang at wala na kaming ibang
magkasama. Salamat at pinaunlakan mo tong invite ko sa'yo. Kailangan ko rin to. Bored ako sa apartment ngayon eh. Hindi naman ba kita naabala? Hindi naman. Actually, wala nga akong plans ngayong weekend. Hindi natuloy yung plano sana namin nila Tati na manood ng sine. Bakit naman? Hindi namin type yung mga palabas ngayon. Puro kasi action at horror. Ayaw daw nilang ma-stress kasi masyado nang ma-action at nakakatakot yung trabaho namin. Ganun ba talaga kahirap maging teacher? Marami naman talagang pros and cons ang pagiging teacher eh. Masaya na nagagawa mo yung gusto mo, magturo at mag-inspire ng mga bata. Pero at the same time, masyadong maraming paperworks. Doble-doble ang workload dahil sa bagong curriculum. Kaya nga hanga ako sa mga teacher eh. Kasi nagiging magulang sila nang wala sa oras. Ay oo, tama yung sinabi mo. Lalo na sa aming mga nasa lower grades. Hindi lang pagtuturo ang gagawin mo. Kailangan mo ring mag-alaga ng mga bata ng 9 na oras. Nakaka-drain din siguro yun, no? Draining, stressful, nakakapagod, lahat na. Kaya nga every weekend kami lumalabas para mag-unwind eh. Ngayong Sabado lang hindi natuloy kasi may sarili-sarili ding commitments yung iba. Dapat pala maging maayos tong date nating to. Bakit naman? Kasi ayoko makadagdag sa stress mo. Mukhang hindi naman. Dito na nga lang sa kinakain natin, sobrang nag-e-enjoy na ako eh. Nasabi sa akin ni Tati na mahilig ka rin sa mga inihaw na pagkain. Kaya dito talaga kita dinala. At talagang nag-research ka ha? Siyempre naman. Gusto ko magpa-impress sa'yo eh. So far, impressed naman ako sa'yo. Talaga ba? Saan banda ka naman na-impress sa akin? Marami. The way you handle yourself, pati yung pakikitungo mo sa mga tao, yung choices mo sa buhay, very classy. Naks, ganun na ba talaga aganda ang tingin mo sa akin kahit na pangalawang beses pa lang natin ito magkita? Well, kasama na rin doon yung mga nakwento sa akin ni Tati tungkol sa'yo. Nagkukwento siya tungkol sa akin? Ano-ano naman kinukwento niya sa'yo? Kung gaano ka kabait, etc., etc. Basta puro good qualities mong nabanggit niya sa akin. Naku, baka naman masyado ng mataas ang expectations mo sa akin. Kapag hindi ko yun na-meet, baka ma-turn off ka. Hindi ko na maituloy yung plano ko sa'yo. Plano? Ano bang plano mo sa akin? Gusto kitang ligawan. Masyado bang maaga para gawin ko yon? Gusto mo kong ligawan? Sana, kung available ka. Kung walang ibang nanliligaw sa'yo, baka pwedeng ako na lang. Sa ngayon kasi, ang tinatanggap ko lang na manliligaw ay yung taong handa na akong panindigan. Hindi ko kailangan ng short-term relationship lang. Hindi naman ako naghahanap ng pang short term lang eh. Ang gusto ko, yung makakasama ko ng panghabang buhay. At bakit sa tingin mo ako yung taong yun? Hindi ko alam kung ikaw na ba yung taong hinahanap ko. Pero willing ako subukan. O di sige, subukan natin. Kapag hindi nag-work, wala tayong magagawa. Pumapayag ka na? Wala namang mawawala eh. Papadudot nagulat ako sa paraan ng panliligaw na ginawa sa akin ni Lino. Ubusan ng yaman ang ginawa niya para lang mapasagot niya ako. Mula sa mga bulaklak, pabango, chocolate at kung ano-ano pang klase ng regalo. Lagi niya akong pinadadalhan ng sorpresa, hindi lang sa trabaho kundi pati na rin sa bahay. First time ko lang na magkaroon noon ng manliligaw na may kaya sa buhay kaya nanibago ako ng sobra sa mga ginawa niya. Naranasan ko na rin namang maligawan noon dahil nagkaroon na rin ako ng ilang boyfriend dati. Pero ibang-ibang experience na naranasan ko kay Lino. Sa kanya ko lang naramdaman na worth it din pala akong pagkagastusan. Na espesyal ako at dapat na inaalagaan. Dumating nga noon sa punto na na-pressure ako na sagutin na lamang siya dahil pakiramdam ko ay sobra-sobra na ang ginagawa nito para sa akin. Pero pinayuhan ako ni Tati na huwag madaliin ang lahat dahil hindi raw magandang magpasilaw sa mga material na bagay lalo na't nasa ligawan stage pa lamang kami. Ilang buwan ding pinatunayan sa akin ni Lino ang kagustuhan niyang mapasagot ako. Pagkatapos niya sa trabaho, ay araw-araw niya akong hinihintay sa school para ihatid pa uwi. Lagi rin niya akong chinecheck sa trabaho o di kaya ay kinukumusta sa mga oras na hindi ko inaasahan.
Pakiramdam ko noon ay sincere naman si Nino sa ginagawa niyang panliligaw. Isa pa ay gusto ko rin siya. Kaya naman naisip ko noon na sagutin na siya makalipas ang halos 3 buwang panliligaw. So kumusta naman ang panliligaw sa'yo ni Lino? So far, maayos naman. Sobrang nag-e-enjoy ako. Sabi ko naman sa'yo good catch talaga si Lino Pero bakit naman kaya ako? Sa dami ng babae dyan, bakit ako yung napili niya? Kasi magaling akong matchmaker, no? Ano ka ba? Hindi pa ba obvious na para kayo sa isa't isa? Siguro may nakita sa'yo si Lino na wala sa iba. Ang pag-ibig naman, usually wala yung dahilan Bigla na lang titibok yung puso mo para sa isang tao. Yun ang patunay na kayo ang para sa isa't isa. Ganun ba yun? Oo naman! Ganun talaga yun. Kaya huwag ka na maghanap ng dahilan, O so, kailan mo naman planong sagutin si Lino? Di ko alam. Kapag sure na siguro ako sa kanya. At bakit naman hindi ka pa sure? Ano ka ba? Di ko rin alam Ano ba yan? Lahat na lang hindi mo alam. So ano na lang yung alam mo? Basta ang alam ko, mabait si Lino. Sincere siya sa ginagawa niyang panliligaw sa akin. Pero... pero ano? Pero parang too good to be true kasi. Para siyang mga leading man sa drama na sobrang perpekto. Hindi ko siya makitaan ng butas. Parang walang mali sa pagkatao niya. At bakit mo naman kasi siya hinahanapan ng butas o ng mali? Ano ka ba? Kasi ayokong mabuhay sa pantasya na perfect guy yung dinidate kong lalaki. Wala naman ganun. Walang perpekto sa mundo. Mas gusto ko yung natural na tao lang. Nagkakamali rin, nakakagawa rin ng kasalanan. Yung ganong tipo. Siyempre yung perfect life ang ipapakita sa'yo ni Lino kasi nanliligaw yung tao Dapat best foot forward lagi. Alam nga naman pakitaan kanya ng hindi maganda. Di hindi mo na siya sinagot pag nagkataon. Di naman ako ganong tao Malawak naman ang pangunawa ko. Ayoko lang na may itinatago pala siya sa aking ugali tapos kapag naging kami na, saka na lang lalabas yung totoong kulay niya. Wala yung tinatago. Maniwala ka sa akin kasi matagal ko na siyang kaibigan. Wala siyang sabit, wala siyang criminal record, walang cheating history, walang bagsak sa klase. May daddy issues ng slight pero tolerable naman yun. Daddy issues? Anong ibig mong sabihin? It's not my story to tell pero trust me, hindi yun makakaapekto sa pagsasama niyong dalawa. Kung sa bagay, sapat na rin siguro yung ilang buwang panliligaw niya para patunayan yung sarili niya sa akin, no? Ikaw, nasa iyo naman yun Kung nagdadalawang isip ka pa, mabuti rin na bigyan mo pa ang sarili mo ng panahon para mag-isip. Huwag ka magmadali kasi ang tunay na pagmamahal, makakapaghintay naman yan Sa tingin mo? Oo naman Kung pursigido talaga si Lino na makuhang mga kamay mo, dapat paghirapan niya. Dapat maghintay siya hanggang sa maging ready ka na. Para nang sa ganun, walang sisihang mangyayari, walang regret. Gusto ko rin kasi na kapag sinagot ko siya, may dahilan. Hindi ba dapat ang dahilan na yun dahil mahal mo siya? Mahal ko na siya actually, pero tati, hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. Alamin mo muna yung sagot bago ka pumasok sa relasyon. Nakakatakot din naman kasi yung pabigla-bigla ngayong knowing yung mga pinagdaanan mo sa past relationships mo, di ba? Maganda na yung maging sure. Pero sana lang kung sakali mang walang chance si Lino sa'yo, huwag mo na siyang paasahin ng matagal. Hindi naman sa walang chance. Ang laki ng chance niya sa akin. Sobra. Pero ayun nga, gusto ko lang din maging sure. Sobrang attracted ako sa kanya. Pero ayoko na yung attraction na yun lang ang maging rason kung bakit ko siya sasagutin. Basta, good luck sa inyo. Gusto ko lang na malaman mo na suportado ko kayong dalawa anuman ang mangyari. Papadudot matagal akong nangarap na magkaroon ng relasyon kung saan ay ako naman ang inaalagaan. Sa mga previous relationship ko kasi ay lagi na lamang ako yung nagbubuhat ng relasyon. Lalo na sa huling naging boyfriend ko, na sa halip na maging masaya ay naging kalbaryo ang buhay ko. Imbis na mabigyan ako ng mga hindi malilimutang alaala ay puro mapapait na alaala ang iniwan sa akin ng ex ko. Nahulog kasi ang loob ko sa isang manipulative na sad boy. Tuwing nakagagawa siya ng kasalanan,
ay madali lang niyang napapaikot ang ulo ko sa pamamagitan ng panggagaslight sa akin at paggamit ng maalam magpakailanman na kwento ng kanyang pamilya. Galing kasi siya sa hirap, breadwinner ng pamilya nila at nagsumikap na may taguyod ang 4 niyang kapatid. Magaling siya sa parting yon pero hindi yon rason para gawin ang ginawa niya sa akin. Harap-harapan kasi niya akong niloko at nagpaloko naman ako. Mabuti na lamang at nandyan ang kaibigan kong si Tati para ipaalala sa akin kung ano ang tama at mali. Noong natauhan ako ay nakipaghiwalay na ako sa kanya at tuluyan ko na siyang ibinaon sa limot. Hindi nagtagal ay sinagot ko na si Lino sa piling niya ay naramdaman ko kung gaano kalaki ang worth ko bilang isang babae at bilang isang tao. Sa kanya ko naramdaman na karapat-dapat din naman pala akong irespeto, alagaan at mahalin. Pwede rin naman pala na ako ang binubuhat sa relasyon. Si Lino ang boyfriend na hinahanap ng karamihan. Siya ang tipikal na boyfriend material na gusto ng lahat. Naging maganda ang unang 5 buwan ng relasyon namin pero sa pagtagal ay unti-unti kong napansin nang tila ba perpektong ugali ng boyfriend ko ay hindi pala ganoon kalinis katulad ng gusto nitong palabasin. Papadudot mabuting boyfriend si Lino. Lahat ng parte niya bilang boyfriend ay nagagampanan niya ng maayos. Araw-araw niyang ipinaparamdam sa akin ang pagmamahal niya at never siyang nagkulang sa oras, effort at intimacy sa akin. Sa katunayan ay ipinakilala pa nga niya ako sa mga kaibigan niya na bagamat medyo alta ang estado nila ay very welcoming naman sila sa akin. Ang problema nga lang ay merong certain lifestyle si Lino na minsan ay hindi ko nagugustuhan lalo na kapag nasobrahan. Party goer si Lino, during weekends ay palagi siyang lumalabas kasama ang kanyang barkada para magbar hanggang sa magdamag. Inaaya naman niya akong sumama sa kanila pero dahil hindi maganda sa isang teacher ang mag-inom at hindi rin naman talaga ako umiinom ng alak ay lagi akong tumatanggi sa imbitasyon niya sa akin. Hindi naman po ako mahigpit bilang girlfriend. Sa katunayan, okay lang sa akin na nakikipag-inuman siya tuwing Sabado at Linggo dahil deserve din naman niyang magpahinga matapos ang nakakapagod na trabaho. Panatag ang loob ko na payagan si Lino na lumabas dahil mapagkakatiwalaan naman ang mga kaibigan nito. Hindi sila enabler pagdating sa pambababae at panluloko. Minsan nga kapag lasing na't hindi na makapag-update sa akin si Lino ay mga kaibigan niya mismo ang nagme-message sa akin kung nakauwi na ba sila o hindi pa. Respectful sila at alam nila ang boundaries ng bawat isa. Pero ang problema kapag wala na sa wisyo si Lino dahil sa alak, may pagkakataon na nagmamaoy siya. Tuwing lasing siya ay may mga bagay siyang nababanggit na kinagugulat ko dahil never niya itong inopen sa akin. Katulad na lamang ng isang Sabado sa halip na sa kanila umuwi, ay sa apartment ko inihatid si Lino ng mga kaibigan niya. Lino, gumising ka muna dyan. Uminom ka ng tubig. Ha? Sige na, kailangan mong ma-hydrate para mabilis ma-flush yung alak sa dugo mo. Georgette, anong ginagawa mo rito? Ikaw dapat ang tinatanong ko niyan. Nandito ka sa apartment ko ngayon. Dito ka dinala ng mga kaibigan mo. Ha? Akala ko nasa bahay ako. Wala ka sa bahay nyo. Nandito ka sa apartment ko. O heto, inumin mo muna yung tubig. Salamat. Tanggalin mo na yung damit mo, pupunasan ko yung katawan mo ng bimpo at tubig. Hindi ka pwedeng humiga sa kama ko na madumi. Dito na lang ako matutulog sa sofa. Bakit pala dito ako dinala ni Eric? Hindi ko rin alam. At hindi ka pwedeng matulog dito kasi hindi ka kasya rito sa sofa. Wala, sige, alisin mo na yung shirt mo. My gosh, Lino naman. Ako na nga lang mag-aalis. Iinom-inom kasi tapos hindi naman pala kaya.
Taas mo yung kamay mo. Pupunasan na kita ha. Georgette, Ano yun? hindi ba nagalit si Papa na inuwi kita rito sa bahay? Anong pinagsasabi mo dyan? Nandito ka sa apartment ko. Wala tayo sa bahay nyo. Okay ka lang ba? Nakailan ba kayo at sobra yata ang amats mo ngayon? Hindi mo na alam kung nasan ka eh. Wala ba tayo sa bahay? Mabuti naman. Wala tayo sa bahay nyo, okay? Tsaka kailan mo pa ako dinala sa bahay nyo? Lagi mong sinasabi na boring dun. Akala ko magagalit na naman si Papa eh. Ano ba kasing meron sa inyo ng tatay mo? Hindi ba kayo bate? Bate? Hindi nga nakanturing sa akin ng taong yun eh. Anong ibig mong sabihin? Si Papa, isa lang ang anak nun. Alam mo kung sino? Si Kuya. Ako, palamuti lang ako sa bahay. Display na hindi man lang pinapansin. Bakit naman hindi kanya pinapansin? Wala akong ambag sa buhay niya eh. Para sa kanya, wala akong silbi. Lahat ng magagandang nagawa ko, nagawa na ni Kuya. Kaya baliwala na kung ano man ang gawin ko. Ako lang yung anino ni Kuya. Hindi pinapansin, hindi nakikita. Lino, bakit ngayon mo lang to nakwento sa akin? Bakit ko na may kukwento tong masaklap na buhay ko sa taong mahal ko? Ayoko magmukhang sad boy na may dinadalang daddy issues. Ayoko magmukhang problemado sa harap mo. Pero may problema kayo ng tatay mo. Hindi yun pwedeng isikreto lang. Matagal ko na tong pinoproblema. Ano magagawa mo sa pinagdadaanan ko ngayon? Kung ako nga mismo, hindi ko to magawang ayusin eh. Pero pwede naman kitang suportahan. Pwede mo kong gawing takbuhan kapag kailangan mo ng makakausap. Ako ang sasalo sa'yo kapag sobrang bigat na ng dinadala mo. Ayokong gawin sa'yo yon. Bakit naman? Hindi ka bagay o lugar, Georgette. Nasaka ko lang pupuntahan kapag masama ang loob ko o kapag kailangan ko ng tulong. Girlfriend kita. Gusto ko lagi ka masaya. Ayokong idamay ka sa mga problema ko dahil ayokong maperwisyo kita. Huwag mong isipin na perwisyo ka. Mas mapapanatag ako kapag aware ako sa pinagdadaanan mo. Lalo na kapag alam ko naman sa sarili ko na meron akong maitutulong sa'yo. Girlfriend mo ko at natural lang na makasama mo ko hindi lang sa saya, pati na rin kapag down ka. Kaya Lino, kung ano man ang... Ay, naku. Kung alam ko lang na may ganitong klasikang problema na pinagdadaanan... Noong ko lang narinig mula sa boyfriend ko ang bagay na yon, Papa Dudut. First time ko lang kasing makita ang vulnerable side ni Lino. Hanggat maaari kasi, ayaw niyang nagpapakita siya sa akin ng kahinaan. Ayaw niyang nakikita ko siya na malungkot at napanghihinaan ng loob. Gusto kasi niya na laging ipakita sa akin na kaya niya akong protektahan sa lahat at natatakot siya na kapag nalaman ko ang kahinaan niya ay baka magbago raw ang pagtingin ko sa kanya. Halos kalahating taon na kaming magkasintahan noong nalaman ko ang tungkol sa family issues na pinagdadaanan ni Lino. Hindi rin kasi siya masyadong nagkikwento sa akin tungkol sa mga problema ng pamilya niya kaya naman nagulat ako. At sa parehong pagkakataon ay nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Kailanman ay hindi ko naranasan ang magkaroon ng pabayang magulang. Dahil simula pagkabata hanggang sa ngayon, ay ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at pagsuporta sa akin ng mga magulang ko. Noong gabi ding yon ay nag-gets ko na kung bakit sa halip na sa bahay nila ay sa akin inuuwi si Lino ng mga kaibigan niya. Mas magandang sa akin na muna siya umuwi habang lasing ito dahil baka mas lalo lang lumala ang problema nila ng kanyang ama kapag doon pa siya umuwi. Kinaumagahan noong nahimasmasan ay walang maalala si Lino sa mga nangyari o napag-usapan namin noong gabi.
na hindi niya alam na sa akin siya umuwi. Gusto ko man siyang tanungin tungkol sa mga problemang isinare niya sa akin ay ayoko namang manghimasok sa buhay niya. Kaya hinantay ko na lamang siyang mismo ang mag-open on sa akin. Sa halip ay si Tati na ang pinagtanungan ko tungkol sa nakaraan ni Lino. Tati, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Kapag may nalaman kang meron palang malaking sikreto na tinatago sa'yo yung boyfriend mo, anong magiging reaksyon mo? Depende kung anong klaseng sikreto yun. Kung may iba siyang babae, syempre magagalit ako, no? Kung nalaman kong bakla pala siya, magugulat ako. Kung ang sikreto naman niya may malubha siyang sakit, dadamayan ko siya. Wala sa mga nabanggitang sikreto ni Lino. Teka, may sinisikreto sa'yo si Lino? Kala ko random question lang yun. May nalaman ako recently tungkol sa kanya. Ano naman yun? Hindi pala sila nag-uusap ng tatay niya? Parang may malalim silang alitan? Yun ba? Alam mong tungkol doon? Matagal na niyang problema yan. Kung may isang bagay man na red flag kay Lino, yun na yun. Yung problema niya sa tatay niya. Paano mo alam ang tungkol doon samantalang ako, hindi man lang niya nababanggit sa akin na hindi pala sila in good terms ng tatay niya? Matagal na kaming magkaibigan ni Lino, di ba? Malamang alam ko yung buhay niya nun. Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin? Wala naman ako sa lugar para mag-share ng personal na buhay ng ibang tao. Tsaka isa pa, kala ko na-resolve ng tungkol doon kasi sobrang tagal na nun eh. Tsaka nakita ko namang nagbago na si Lino, kaya kala ko wala ng problema. Nagbago? Paanong nagbago? Ganito kasi yun. College friends kasi kami ni Lino, di ba? Oo. Tapos? Nakwento na ba niya sa'yo kung paano kami nagkakilala at naging magkaibigan? Hindi. Wala pa siyang nakukwento tungkol sa inyo. Nakilala ko si Lino dahil muntik na siyang magpakamatay. Magpakamatay? Actually, hindi muntik. Nagpakamatay talaga siya. Paano? Ganito, bago kami nagkakilala niyan, parang kamamatay pa lang yata nung nanay niya nun eh. Nagtatago ako nun sa rooftop ng Eduk Building nung nakita ko siya. Nagtatago? Ano namang ginagawa mo sa rooftop at nagtatago ka dun? Nagtatago ako para magyosi. Nagyoyosi ka? Noon, nung college pa ako, pero natigil ko na yung bisyo ko na yon. Anyway, ayun nga, nadatnan ko dun si Lino na umiiyak. Nasa gilid siya ng rooftop. Alam mo yung eksena sa mga palabas na tatalo na sa gilid ng building? Ganong eksena yung nadatnan ko sa rooftop. Tapos, anong ginawa mo? Sabi ko sa kanya, kung tatalon siya, magantay lang siya ng 5 minutes, ubusin ko lang yung yosik ko, tapos pwede na niyang gawin kung ano yung gusto niyang gawin. Ano? Ganon ang sinabi mo sa kanya? Hindi mo man lang siya tinulungan? Grabe ha? Hindi ko naman kasi siya kilala eh. Nung college ako, medyo hindi rin kasi maganda yung ugali ko. Pero past is past, nagbago na ako no. Kaya kako, patapusin muna niya ako magyosi bago siya tumalon. Baka kasi mamaya mapagbintangan pa akong nagtulak sa kanya kung sakali no. Tapos, obviously, hindi siya natuloy kasi buhay pa siya ngayon. Natuloy yun, tumalon siya. Diyos ko, totoo? Oo, hindi ko naman inaasahan na tututuhanin pala niya yun eh. Akala ko nag-iinarte lang siya. So ayun nga, tumalon siya. Mabuti na lang, napilayan lang. Parang 3 palapag lang naman yung Eduk Building eh. Tsaka sa baba nun, puro halaman na, kaya hindi ganong masama yung pagbagsak niya. Anong ginawa mo pagkatapos? Siyempre, naganap na ako ng tulong para maklear ko kagad yung pangalan ko at sabihin na wala akong kinalaman sa nangyari. Tsaka baka mahuli ako nag-yosi no, masuspend pa ako. Kaya ginawa ko ang lahat para ma-divert yung attention sa kanya. Pero hindi pa rin nasasagot yung tanong kung paano kayo naging magkaibigan. Sinamahan ko siya sa ospital. Inakala kasi nila na magkaibigan kami eh. Wala naman akong choice, kaya yun, nagkunwari na lang akong kaibigan niya. Tapos dun sa ospital, nakita ko kung paano siya tratuhin ng tatay niya. Nagulat nga ako eh. May mga gano'n palang klaseng magulang. Muntik nang mamatay yung anak niya, pero parang wala lang sa kanya yung nangyari. Alam mo, naawa ko kay Lino, kaya habang nagpapagaling siya, sinamahan ko siya sa ospital hanggang naging close na kami. The rest is history, ika nga nila. Grabe! Ang dami ko palang hindi alam tungkol sa boyfriend ko. Pagkatapos naming maging close, nalaman ko na medyo rebellious siya sa pamilya niya. Kaya siguro may alitan sila nung tatay niya. So ayun, yun yung past ni Lino na alam ko.
Papadudot, kahit naman nalaman ko ang totoong nakaraan ni Lino ay hindi pa rin nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Sa katunayan ay mas naging relatable siya dahil si Lino ang patunay na walang taong perpekto sa mundo. Hindi lahat ng nais natin ay pwedeng mapa sa atin. Mas naiintindihan ko nga siya at sa parehong pagkakataon ay mas humanga ako sa kanya na sa kabila ng pinagdadaanan niya ay ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para hindi ako idamay sa problema ng kanilang pamilya. Ganun pa man ay hindi ko maiwasang mag-alala sa kalagayan ni Lino. Para kasing nasa loob ang kulo nito na kapag na-trigger ay bigla na lamang sasabog. Lalo na kapag nahaluan na ng alak ang sistema niya. Mahirap na kapag nakatapat siya ng taong kayang manakit at baka mapahamak siya. Simula noong nalaman ko ang pinagdadaanan niya, ay sinubukan kong pagbawalang uminom sa labas si Lino. Pumayag naman siya at hindi ito naging issue sa kanya, ganon din sa mga kaibigan niya. Kapag gusto niyang uminom noon ay sa apartment siya nagpupunta at dala ang ilang bote ng alak. Sinasamahan ko siyang mag-inom habang pinagkikwentuhan namin ang tungkol sa buhay-buhay. Pero sa lahat ng mga bagay na napag-usapan namin, never niyang binuksan sa akin ang tungkol sa problema niya sa pamilya niya. Ginawa ko naman ang lahat para maging supportive na girlfriend kay Lino. Pero minsan ay may mga bagay talagang nakasanayan na ng isang tao at mahirap na itong alisin sa kanilang pagkatao. Lalo na kapag ang punot dulo ng pag-uugaling yon ay hindi pa rin naaayos. Napagtanto ko kalaunan na ang sugat sa puso ni Lino ay sobrang lalim na at mahirap na itong hilumin pa. Sa mga sumunod na buwan ay naging maganda naman ang ugnayan namin ni Lino, Papadudot. Sinubukan niyang umiwas sa pagpunta sa mga bar, pero hindi naglaon ay natuto siyang magsinungaling sa akin dahil doon. Hindi ko alam na pagkatapos pala niyang uminom sa apartment, sa halip na umuwi ay dumadaan pa siya sa labas para magpatuloy sa pag-inom. Nakwento yon sa akin ng isa sa mga kaibigan niya noong nagsumbong ito na inaaya raw siya ni Lino na uminom sa labas. Nagsorry naman sa akin si Lino noong kinumpronta ko siya tungkol sa ginagawa niya. Pinatawad ko siya at sinubukang alamin ang dahilan kung bakit niya nagawa sa akin ang maglihim. Tinanong ko siya kung masyado na ba akong nakakasakal. Hindi ang naging sagot niya. Inamin niya sa akin na hindi lang daw niya mapigilan ang sarili niya dahil alak na lang daw ang nakakapagbawa sa sakit na nararamdaman niya. Dumating noon sa puntong hindi ko na siya mapigilan at halos gabi-gabi na ang pag-inom ni Lino. May time na nga na pumapasok na siya sa trabaho ng lasing. Kahit na anong pilit ko ay ayaw sabihin sa akin ng boyfriend ko kung bakit siya nagkakaganon. Hanggang noon kasi ay ayaw pa rin niyang magkwento tungkol sa problema nila ng ama niya. Kahit na alam ko na ang tungkol doon. Masakit para sa akin na panoorin kung paano sirain ni Lino ang buhay niya. Unti-unting niyang napabayaan ang sarili niya, Papadudot. At para bang nawala na siya ng ganang mabuhay noon. At ang hirap para sa akin na wala akong magawa para matulungan siya. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakot ko. Naaksidente si Lino sa daan dahil sa kalasingan. Mabuti na lamang at walang ibang taong napuruhan sa nangyaring aksidente. Ganon din na hindi siya nasaktan. Nakapagpiyansa siya sa tulong ng kanyang ama. Pero dahil sa nangyari ay mas lalo lang nalayo ang loob sa kanya ng tatay niya. Hindi ko na nakayanan ang mga nakikita ko noon. Kaya ako na mismo ang kumausap kay Lino. Surprise! Lino? Anong ginagawa mo rito? Bakit hindi ka nagsabi na pupunta ka rito sa apartment? Biglaan lang. Minadaanan akong cake shop kaya binilang kita ng cake. Oh, halika, pumasok ka. Salamat. Maupo ka muna. Para saan naman yung cake? Wala lang. Gusto ko lang mag-celebrate. Mag-celebrate naman ng ano. Wala namang may birthday ah.
Tapos na ang monthsary natin. Anong isi-celebrate natin? I-celebrate natin kung anong meron tayo ngayon. Ikaw, gusto kita i-celebrate. Itong relasyon natin. Itong pagsasama natin. Sandali nga. Ano yung nasa balikat mo? Wala to. Patingin? Sugat yan ah. Saan mo nakuha yan? Huwag mo na itong isipin. Gasgas lang to. Lino, sabihin mo ang totoo. Nag-away na naman ba kayo ng tatay mo? Kaya ka nandito ngayon sa apartment ng ganitong oras? Wala namang araw na hindi kami nag-aaway. Ay, hindi nyo na ba talaga maaayos yung problema ninyo? Maayos ang alin? Yung tingin niya sa akin na parang basura lang? O yung fact na si Kuya lang ang tinuturing niyang anak sa aming dalawa? Lahat. Lahat ng problemang pasan-pasan mo dahil sa away nyo ng tatay mo. Hindi na ba natin maaayos lahat ng yun? Georgette, wala sa akin ng problema. Kung wala sa'yo, bakit ikaw yung nagkakaganito? Bakit ikaw yung sobrang apektado? Nakikita mo ba ang sarili mo ngayon? Yang suot mo ngayon, suot mo pa yan kahapon. Nakausap ko kuya mo, ilang araw ka na raw hindi umuwi sa bahay nyo. Nag-uusap kayo ni Kuya? Kinontak niya ako dahil nag-aalala siya sa'yo. Tignan mo nga naman. Sobrang uliran talaga ng kapatid kong yun. Kaya mahal na mahal siya ni Papa eh. Alam mo ba? Nung bata-bata pa kami, ginagaya ko yung kapatid kong yun. Mula sa pananamit, sa pananalita, sa lahat ng bagay na ginagawa niya. Pilit ko siyang kinokopya. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi naisip ko na kung katulad ako ng kuya ko, baka mapansin din ako ni Papa. Baka sakaling magustuhan niya rin ako kapag pareho na kami ni Kuya. Oy, anong nangyari? Wala. Mas ako pa'y napasama. Mas lumala ang lahat kasi lumalabas na parang pinaglalaroan ko lang sila. Anong ginawa mo pagkatapos? Anong ginawa ko? Naging kabaliktaran ako ni Kuya. Kung siya'y mabuti, ako yung naging masama. Siya yung maunawain, magalang, perpekto. Ako naman yung naging pabaya, bastos, naging rebelde ako. Naisip ko na baka sakali magpakita man lang si Papa ng emosyon sa akin kapag ipinahama ko ang sarili ko. Na maiparamdam niya sa akin ang pagmamahal niya kapag nalagay ako sa panganib. Kaya mo nagawang tumalon sa building noong college ka pa? Paano mo nalaman yun? Nakwento sa akin ni Tati. Lino, ilang taon na ang lumipas. Ilang taon ka nang nagre-rebelde sa tatay mo pero may nagbago ba? Wala naman, di ba? Kaya bakit patuloy mo pa ring sinisira ang buhay mo para lang sa kanya? Dahil nasanay na ako sa ganong buhay. Simula noon hanggang ngayon, wala na akong ibang ginawa kundi ang kunin ng atensyon ni Papa. Yun na naging buhay ko, Georgette. Sinubukan ko naman magbago eh. Ginawa ko naman yung best ko, pero tuwing nakikita ko si Papa, bumabalik ako sa dati. Gusto ko lang naman i-acknowledge niya ako eh. Gusto ko lang naman ituring niya din akong anak. Mahirap ba yun? Naiintindihan kita. Hindi mo ako naiintindihan. Wala ka naiintindihan sa sitwasyon ko ngayon dahil lumaki ka sa pamilyang perpekto. Alam kong mahirap itong pinagdadaanan mo, pero… Alis na ako. Ayoko nang makasagabal sa'yo. Pasensya na kung naabala kita. Lino, sandali! Hindi ka nakakasagabal sa akin! Lino! Papa Dudut, empath akong tao. Ibig sabihin ay madali ko lang na-absorb ang mga nangyayari sa paligid ko. Kapag malungkot ang taong kasama ko ay nalulungkot din ako. Kapag galit ito ay nasisira din ang mood ko. Kaya naman sa pagiging rebelde ni Lino sa kanyang tatay ay nadadamay ako. Minsan sa halip na pumasok ako sa eskwelahan, na maganda ang mood ay laging mabigat ang loob ko dahil alam kong hindi okay si Lino. Sobrang apektado ako sa mga problemang pasan-pasan niya. Sa puntong kasama na rin niya akong pumapasa ng mga ito. Okay lang naman sana sa akin yon. Gusto ko siyang samahan sa mga problema niya. Pero ang mahirap sa ginagawa niya ay hindi niya hinaharap ang problemang yon. Kaya tuloy hindi namin nalulutas ang mga pagsubok na pinagdadaanan ni Lino. Dahil lagi niya itong tinatakbuhan. Ayaw niya akong tumulong dahil ayaw niyang idamay ako kahit na hindi niya alam na nadadamay na ako nang hindi sinasadya sa alitan nilang mag-ama. May pagkakataon noon na bigla-bigla na lamang akong tinatawagan ng mga kaibigan ni Lino sa bar dahil nagwawala raw ito. May oras din na sa sobrang kalasingan ay ako na ang sumusundo sa kanya
ng madaling araw dahil hindi na siya nakikinig sa mga kaibigan niya. Unti-unti ay napagod na ako sa ganong buhay namin ni Lino. Napagtanto ko noon na ako naman pala ang nagbubuhat ng relasyon namin katulad ng mga nakaraang relasyon na pinasok ko. Nagpatuloy ang pag-iinom-inom ni Lino kahit na pinagbabawalan ko siya. Hindi na siya nakikinig sa akin noon. Nakiusap nga ako sa mga kaibigan niya na huwag na lamang muna siyang samahan o isama sa mga galaan pero kahit ganoon ay matigas pa rin ang ulo ni Lino. Kahit mag-isa ay lumalabas siya. Konti na lang talaga at malapit na akong mag-give up noon sa kanya. Hanggang sa ang pangunawa ko para kay Lino ay tuluyan ang nawala noong isang gabi. Nabigla na lamang siyang umuwi sa apartment ko na lasing na lasing. Lino? Georgette! Teka. Hoy! Okay ka lang? Okay lang ako. Lasing ka na naman ba? Halika, pumasok ka. Saan ka na naman ba galing? Pasensya ka na kung dito ako dumiretso. Hindi ako pwede sa bahay. Maupo ka muna dyan. Sandali, kukuha lang ako ng tubig. Wag, dito ka lang muna. Kailangan mong uminom ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. Tabihan mo ko kahit saglit lang. Okay. Ang bango mo ngayon ah. Bagong ligo ka ba? Kanina pa ako naligo. Matutulog na sana ako. Hindi ko alam na lumabas ka na naman pala. Di ka man lang nagpaalam sa akin? Sumaglit lang ako sa dating tambayan namin. Sinong kasama mo? Ako lang mag-isa. Pinagbawalan mo sina Eric na samahan akong uminom eh. Kaya nag-solo flight na lang ako. Kasi ayokong uminom ka. Hanggat maaari ayokong naglalasing ka. Lalo na't hindi mo kayang disiplinahin yung sarili mo. Okay lang yun. Kahit pagbawalan mo mga kaibigan ko, okay lang. Kaya ko naman kahit mag-isa eh. Sanay na ako mag-isa. Kaya ko mag-inom kahit walang kasama. Bakit ka na naman napainom ng wala sa oras? Kailangan ko pa bang sagutin yan? Sa tingin ko, alam mo na yung sagot eh. Dahil na naman ba sa tatay mo? Sino pa nga ba? Ano na naman bang nangyari sa inyo? Wala. Yun yung point. Walang nangyayari sa amin. Nakatira kami sa iisang bahay pero wala man lang siyang pake kahit ilang araw na ako hindi umuwi. Wala man lang siyang pake kahit sa kalsada ako matulog dahil sa kalasingan. Yun ang problema, Georgette. Walang nangyayari sa aming dalawa. Dito ka na lang muna magpalipas ng gabi hanggang sa mawala yung tama mo. Magbihis ka na. Gamitin mo yung naiwan mong damit dito nung nakaraan. Nalabahan ko na yon. Dali, huwag ka munang umalis. Dito ka lang sa tabi ko. Lino, gabi na. Payakap lang. Ano ba? Lino, may pasok ako bukas. Please, pagbigyan mo na ako. Sa susunod na lang. Wala ako sa wisyo. Lino naman, tumigil ka na. Lino, Sige na. bitawan mo ko. Ayaw mo na ba sa akin? May iba ka na bang nagugustuhan? Bakit naman parang diring-diri ka sa akin? Lasing ka, Lino. Magpahinga ka na. Ito ang pahinga ko. Lino! Nasasakal ako. Ano ba? I love you, Georgette. Tama na, please, Lino. Ano bang ginagawa mo? Iniwan mo ko, please. Ayoko. Tigilan mo ko, Lino. Saglit lang naman eh. Mabilis lang to. Ayoko, Lino. Bitiwan mo ko. Nasasaktan na ako. Bakit? Dati naman natin itong ginagawa, di ba? Uy! Layuan mo ko! Hindi ikaw yan! Wala ka sa katinoan ngayon, kaya please! Huwag mong gawin to sa akin! Pero... Huwag kang lumapit sa akin! Tatawag na ako ng pulis! Pulis? Bakit? Anong ginawa akong mali? Umalis ka na, Lino! Tatawagan ko si Eric para sunduin ka!
Georgette naman! Lino! Mahal kita ng sobra pero mali na tong ginagawa mo kaya tama na to! Umalis ka na! Sa puntong yon ay natakot na ako para sa sarili ko. Nag-iba na si Lino. Hindi na siya ang Lino na nakilala ko at minahal. Tuluyan na siyang nilamon ng galit na inaalagaan niya sa kanyang puso. Sa huling pagkakataon ay kinausap ko siya na hayaan akong tulungan siya sa problema niya. Pero katulad ng dati tuwing nahihimasmasan ay binabaliwala lang niya ang mga usapan namin tungkol sa kanyang ama. Bumabalik siya sa dati niyang ugali na sweet at mapagmahal na para bang bumabawi sa mga nagawa niyang kasalanan. Pero nung nakita kong wala talagang pagbabago sa ugali ni Lino, masakit man, ay ako na mismo ang nakipaghiwalay sa kanya. Ayaw ko man siyang iwan sa panahon kung kailan lugmok na siya. Pero hindi ko na talaga kayang sabayan ang buhay na pinili niya. Ayaw niyang magpatulong sa akin kaya hindi ko rin siya matutulungan. Naubos na lamang ako, Papa Dudut. Naubos na ang pasensya ko, ang pangunawa ko pati na rin yata ang pagmamahal ko sa kanya. Ang problema kahit gaano namin kamahal ang isa't isa, ay hindi maisasalba ng pagmamahal lang ang relasyon namin, lalo na't punong-puno ito ng bagahe mula sa nakaraan. Masyadong mabigat ang mga problemang pinagdadaanan niya para baliwalain lamang ito. At hanggat hindi niya naaayos sa mga yon, ay minabuti kong lumayo na lamang muna sa kanya. Walang ibang makakalutas sa mga kinakaharap niya, kundi siya lang at umaasa ako noon na yon ang marirealize niya sa nangyaring hiwalayan namin. Mahal ko po si Lino pero mahal ko rin ang sarili ko at ayokong masira ang sarili ko dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna ang bahaging ito ng sulat ko. Sa susunod na bahagi ng kwento ko ay malalaman ninyo kung anong naging pagpapatuloy ng pagsasama naming dalawa ni Lino. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Georgette. May mga bagay talaga sa mundo na hindi kayang ayusin ang pagmamahal lamang. Minsan kahit gaano natin kamahal ang isang tao, ay may puntong mapupuno rin tayo lalo na't nakikita natin na hindi nila binibigyang halaga ang pagmamahal na ibinibigay natin sa kanila. Darating talaga tayo sa oras kung kailan kailangan na nating magsakripisyo para sa ikabubuti ng taong mahal natin, kahit ang kapalit nito ay ang pag-iwan natin sa kanila. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pakikipagkompromiso sa ating karelasyon ay napakahalagang bagay upang magtagumpay ang isang pagsasama. Hindi lang ikaw ang dapat na nagpapasaya kung meron kang masasaktang isa. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang makipag-kompromiso? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga avid listeners ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Ana, 34 years old at taga Quezon City. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa programa ninyo online man o sa radyo.
At napagdesisyonan ko nang ang sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang kwento ng buhay ko na sana'y kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong taong 2024. That time, 5 taon na akong single. Sinabi ko talaga sa sarili ko noon na hindi na ako magbo-boyfriend dahil nga sa masalimuot ang huli kong relasyon. Niloko, inutangan, at sinaktan lang naman ako physically, verbally at emotionally ng huling partner ko. Kaya nga dala na rin ang trauma. Hinanda ko na ang sarili ko na maging matandang dalaga. Ngunit mapaglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Dahil kung kailan hindi ko naman hinahanap ang pag-ibig, ay ako naman ang nahanap nito nang dumating sa buhay ko si Max, Papa Dudut. Uy, alam mo, nice yung kape na pinili mo. Alin, tong Vietnamese? Oo, isa yan sa paborito kong orderin dito sa cafe na to eh. Pero ngayon, ito ng sea salt latte ang gusto ko. Mukhang masarap yan eh kasi di mo naman yan magiging paborito kung hindi. Pero parang lahat naman yata sa cafe na to masasarap eh. Pati na tong mga cake nila oh. Alam mo, di talaga ako mahilig sa matatamis pero mukhang mauubos ko tong isang slice ng cheesecake nila. Di kasi ganun katamis eh. Pwede sa mga 30 na. Ikaw talaga, puro kabiro. Uy, hindi yun biro ah. Mga ganitong edad, 35 pataas dapat controlled na yung blood sugar. Mahirap na, baka maaga tayong sumalangit. Ay hala, huwag naman. Biro lang, sa maaga sumalangit. Ayoko pa rin naman kasi nga gusto ko pang i-enjoy yung buhay ko. Saka para maalagaan ko pa ng husto yung mga anak ko. Ha? Anong sabi mo? May mga anak ka na? Naku, hindi ko ba yung nasabi sa'yo sa chat? Magugulat ba naman ako ng ganito kung nasabi mo? Wala kang nasabi na may mga anak ka na pala, Max. Pasensya ka na, Hana. Pero meron na. 2. 2 pa talaga? Oo Mga anak namin sila ni Valerie, yung ex-partner ko. Pero wala na kami ngayon ha. Aba, dapat lang kasi bakit ka ngayon makikipag-date sa akin kung kayo pa, di ba? Tsaka lakas naman ang loob mong magpakalat-kalat sa dating app. Single naman na talaga ako dahil matagal na kaming tapos ni Valerie. Siguro mga 2 o 3 taon na. Pero may mga anak kami nung nagsama kami. Babae tsaka lalaki na edad 6 at 4 na taon. Si Valerie ang nag-aalaga sa kanila tapos sinusustentuhan ko lang sila. Tama naman na hindi mo tinatakasan ng responsibilidad mo sa mga anak mo. Oo naman. Pero yun na nga. Anong ayun na nga? Hindi naman porket may anak na ako hindi na ako pwedeng humanap ng bagong karelasyon, di ba? Wala naman siguro masama doon. Besides, ilang taon na rin akong single. Kagaya mo, tapos na rin kami ni Valerie at sa mga anak na lang namin ako may pakialam. Kaya ako nasa dating app para makipagkilala. Tapos ito, nakilala kita at magkasama tayo ngayon. Tama naman at wala naman talagang masama doon lalo na pareho naman tayong single. Pero kasi Ayaw mo na sa akin dahil may mga anak na ako, no? Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Halata kaya sa'yo. Bigla na lang nagbago yung reaksyon ng mukha mo nung nalaman mong may mga anak na ako kasalanan ko rin naman kasi. Akala ko nabanggit ko na sa'yo nun pero di pa pala. Ayun, nagulat ka tuloy. Nakakagulat naman kasi talaga pero non-negotiable ko kasi ang may anak na, Max. Pakiramdam ko kasi may kahati ako sa atensyon mo pag naging tayo. Syempre, mga anak mo yan. Tapos sino lang ba ako sa buhay mo, di ba? Kaya buti na lang nabanggit mo pa rin sa akin ang tungkol sa bagay na yan bago pa lumalim ang kung ano mang meron tayo. Pasensya ka na talaga. Papa Dudut, gwapo at mabait naman si Max. Nagtatrabaho siya bilang agent sa isang BPO company sa Ortigas.
Single for 3 years pero may 2 anak sa previous partner niyang si Valerie. And to be honest, after kong malaman yon, ay nag-alangan na ako na ipagpatuloy ang pakikipag-communicate sa kanya. Sigurado na kasi ako noon sa sarili ko na handa na akong pumasok ulit sa isang relasyon pero hindi naman sa lalaking may anak na. Kabilin-bilinan din noon ng mama ko na humanap na lamang ako ng single at matino kesa may anak sa dating karelasyon. Dahil hinding-hindi raw mabibigay sa akin ng lalaki ang buong atensyon at pagmamahal niya kesyo mas matimbang pa rin sa puso niya ang mga anak niya. Kaya nga tinapat ko na noon si Max na ayaw ko nang makipagkita sa kanya pero nagmakaawa siya sa akin na bigyan ko pa siya ng pagkakataon. Nagugustuhan na raw kasi niya ako at gusto ko na rin naman siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya naligawan ako at hindi nagtagal ay nakuha naman niya ang aking loob. Napamahal na siya sa akin at naging kami tapos ay nag-decide na kaming mag-live-in. Bali nakahanap kami ng 1-bedroom apartment sa Cubao na agad naming nilipatan papadudot. Yes po. Tawag na lang po kayo pag nasa gate na kayo ng subdivision namin. Opo. Ipakausap niyo na lang po sa akin yung gwardiya para papasukin kayo. Opo. Salamat po. Sino yung kausap mo, Ani? Yung magde-deliver ng mga binili nating furniture last time sa mall. Ngayong araw na ba yon? Ang bilis nilang mag-deliver, ha? Oo naman. Sabi naman sa'yo, di ba, mabilis lang sila kaya nga gustong-gusto ko rin bumili. Ay, sa wakas, magmumukha ng bahay tong apartment natin. Malalaman na natin ang mga gamit. Excited na ako. Oo nga eh. Ako rin, excited na rin ako. Basta, ako nang bahala sa pagbubuhat at pagtutulak, ha? Oo naman. Huwag mo ko nga asahan dyan kasi tingnan mo nga tong katawan ko. Patpatin. Kumpara naman sa'yo na malaki ang mga muscle mo. Oo nga eh. Kayang-kaya nga kitang buhatin eh, di ba? Gusto mo sample? Huwag mo nang tangkain, tatamaan ka sa akin. Tsaka, bakit mo ako bubuhatin? Ano ko, bata? Uy, bakit? Bata lang ba ang binubuhat? Para sa akin, oo. Tsaka mamaya baka masyado tayong malibang tapos biglang tumawag na lang sa akin yung magde-deliver. Speaking, ayan na yata. Kunin ko lang yung phone ko para masagot ko na. Ay, nako. Hindi naman pala sa akin yung nagre-ring. Mukhang sa akin yata yun. Teka, kunin ko lang, ha. Oh. Si Valerie? Ha? Bakit siya tumatawag? Ayun, di ko alam eh. Buti pa, sagutin ko muna. Sige. Hello, Valerie. Bakit ka napatawag? Max? Max, nasan ka? Ha? Bakit? Nandito sa sa apartment namin ni Ana. Bakit? Anong sabi niya? Teka, ila-loudspeaker ko para marinig mo. Pwede bang pumunta ka rito sa ospital? Ite-text ko na lang sa iyo yung address. Ha? Bakit? Sino nasa ospital? Yung bunso natin. Ano nangyari sa kanya? Mamaya ko na lang ikukwento. Hinahanap na ako ng doktor eh. Ako lang mag-isa rito. Pumunta ka na, please. Hinahanap ka na rin ng anak natin eh. Kanina pa siya, papa ng papa. Please, Max, kailangan ka ng anak natin. Oo, sige, pupunta na ako. I-text mo sa akin yung address ng ospital, ha? Hintayin niyo ako. Sige, salamat. Aalis ka? Oo kailangan daw ako ng anak namin. Pero kailangan din kita rito. Paparating na yung delivery truck. Paano ko bubuhatin yung mga gamit dun? Magpatulong ka na lang muna sa kanila. Bayaran mo na lang. Pakisiyuan mo, ikaw na muna ang bahala. Pasensya na Han, pero kailangan ko talagang umalis eh. Narinig mo naman, di ba? Nasa ospital daw yung bunso namin, tsaka hindi ko alam kung bakit kaya kailangan kong pumunta dun. Wala naman akong magagawa eh. Mukhang alis ka na talaga, di sige, umalis ka na. Ana, please, intindihin mo naman sana ako. Anak ko na yung pinag-uusapan dito. Papadudot, bago ko sinagot noon si Max ay ilang ulit niyang sinabi sa akin na hindi ko raw magiging kahati sa kanyang atensyon ng mga anak niya.
At naniwala naman ako dahil nga mahal ko na siya ng mga panahong yon. Pero iba pa rin pala kapag may mga biglaang sitwasyon katulad na lamang noong emergency na nangyari sa anak nila ni Valerie. Kaya kinailangan niyang pumunta sa ospital. Dahil sa labis na pag-aalala sa kalagayan ng anak niya ay iniwan ako ni Max. At hinayaan na ako lamang ang umasikaso sa paglipat namin. Sakto pa naman na dumating noon yung truck na nagkakarga ng ilang malalaking furnitures na binili namin sa mall noong isang araw. Ako lang tuloy ang nagmaniobra noon para maipasok sa bahay. Nagpatulong na lamang ako sa driver at pahinante para mabuhat ang malalaking gamit. Buti at nasa ground floor lang naman kami. Nagtip na lamang ako sa kanila pero ako na lang mag-isa ang nag-ayos ng mga yon sa loob ng apartment namin. Pagod na pagod ako, Papa Dudut. At masama rin ang loob ko sa nangyaring biglang pag-iwan sa akin ni Max. Nang araw na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nag-sorry sa akin si Max pagka-uwi sa apartment namin dahil sa biglaan niyang pag-alis. Tapos ay sinabi niya sa akin na okay na raw ang anak niya na noon ay nalaglag sa hagdanan kaya nabalian ng buto sa binti. Gusto ko sanang magtampo pero nakonsensya naman ako dahil naaksidente nga ang anak niya. Kaya naman inunawa ko na lamang. Pinalagpas and eventually ay nagkaayos din kami ni Max. Nangako si Max na babawi sa akin at ganon nga ang ginawa niya. May isang araw na siya ang naging pudong abala sa pag-aayos ng mga gamit sa apartment namin. Gumawa siya ng mga cabinet, nagpintura, nag-set up ng mga karagdagang furnitures na binili namin online at kung ano-ano pa. Isang araw pareho kami noon na may lakad na work-related. Ako ay may meeting sa labas kasama ang mga kaibigan ko para sa negosyong pinaplano namin, samantalang si Max naman ay may shift. Nagbago kasi noon ang schedule niya na dating panggabi. Palis na kami noon ng apartment nang biglang dumating si Valerie kasama ang mga bata. Paano mo nalaman tong address ng apartment namin? Binigay ko sa kanyahan. Bakit mo naman ginawa yun? Wala naman siguro masama dun, di ba? Meron. Kasi tingnan mo, andito ngayon yung babaeng yan. Kasama pa yung mga anak ninyo. Ana, pasensya ka na talaga. Wala lang kasi talaga ako mapag-iiwanan sa mga anak ko kundi dito kay Max. Kung meron lang hindi naman ako dito didiretso. Pero ayun, wala nga kasi. Kaya nakikiusap ako. Dito muna sa inyo yung mga anak namin kahit hanggang bukas lang ng gabi. Kailangan ko kasing umuwi sa probinsya dahil na-ospital ang mama ko. Hindi ko naman maisasama ang mga bata dahil alagain sila. Kaya dito mo iiwan. May mga trabaho rin naman kami ni Max. Paano namin naalagaan yung mga bata? Pwede mo naman sigurong ipagpaliban yung lakad nyo ng mga kaibigan mo, Han, di ba? Para ikaw na lang muna magbantay sa mga bata. Kasi kailangan ko talagang pumasok sa trabaho. At bakit ko naman gagawin yun? Importante rin naman yung lakad ko. Lalabas lang naman kayo ng mga kaibigan mo, di ba? Hindi lang yun basta labas, no? Meeting din yun. Pag-uusapan namin yung plano naming negosyo. Max, nakalimutan mo na ba? Sinabi ko yun sa'yo kagabi. Sorry, baka nakalimutan ko na. Pero sige na naman. Pumayag ka na. Di hamak naman na mas mahalaga yung trabaho ko kaysa sa lakad mo eh. Pakiusapan mo na lang yung mga kaibigan mo na ituloy na lang sa ibang araw yung meeting nyo. O di kaya sila na lang muna kasi, kamo may gagawin kang mahalaga. Ay wow! Ako pa talaga ngayon ang kailangang mag-adjust. Hindi ko naman anak yung mga batang yan ah. Anak mo naman yan, di ba? Please, Han. Huwag mo nga ako matawag-tawag na Han. Nanggigigil ako sa'yo. Max, kung ayaw ni Ana na alagaan yung mga bata, aalis na lang kami. Hindi. Dito mo na sila iwanan. Sabi mo wala ka mapag-iiwanan sa kanila, di ba? Tsaka di mo naman sila pwedeng dalhin pa uwi. Saka mas makakasigurado ako na ligtas sa mga anak ko pag nandito sila sa bahay namin. Kaya wag na kayo umalis. Dito mo na sila iwanan. Salamat talaga, Max. At pasensya na ulit sa abala. Wala nga naman yun. Sabi mo nagmamadali ka na.
Oo nga eh. Mauna na ako. Baka maiwan pa ako ng bus na sasakyan ko. Salamat ulit ha. Bye. Ganon na lang yun? Anong ganun na ba yun? Na nag-decide ka na hindi man lang hinihingi yung opinion ko. Kaya nga nakikiusap ako. Ngayong araw lang naman hanggang bukas ng gabi eh. Kung wala lang akong pasok sa trabaho di sana ako na lang ang nagbantay sa mga anak ko, di ba? Saka mga bata yan. Huwag mo naman sana silang anuhin. Anong anuhin? Wala akong ginagawa sa mga anak mo ha? Tsaka dapat nga ikaw ang magbantay sa kanila at hindi ako. Kahit ngayon lang. Hanggang bukas ng gabi pag uwi ni Valerie. Please, Ana, nakikiusap ako. Papadudot, hindi na nga ako nakapunta sa lakad ko ng araw na yon dahil kinailangan kong bantayan ang mga anak ni Max sa bahay. Ayaw ko naman silang isama sa meeting namin ng mga kaibigan ko dahil sigurado akong hindi rin ako makakapag-concentrate. Kesyo sa kanila lang mabubuhos ang atensyon ko sa kakabantay. Nasa edad pa naman sila na may pagkapilyo at pilya kaya alagain. Bukod doon ay nakakapagod ding sawayin. At yun nga ang eksaktong naranasan ko maghapon hanggang sa makauwi si Max. Hindi ko na nga nakuha ang makapagluto ng hapunan namin kaya nag-decide na lamang kaming mag-order ng pagkain noong si Max na ang nagbantay sa mga bata at saka pa lang ako nakaligo at nakapagpahinga. Tandang-tanda ko pa na aburido ako noon at naiiyak na lamang sa labis na pagod habang nasa banyo. Pagkatapos kong maligo, napatulog na ni Max ang mga anak niya, saka ko siya kinausap kung ano ang plano niya sa mga bata. Sinabi lang niya sa akin na sa bahay muna namin ang mga anak niya hanggang sa makabalik si Valerie. Kaya nga buong weekend ako ang naging nanay ng mga batang hindi naman nanggaling sa akin. Noong kinuha na ulit ni Valerie ang mga anak niya ay nakahinga na ako ng maluwag. May tampo pa rin ako kay Max dahil sa pinag-alaga niya ako sa mga anak niya. Pero that time ay malapit na ang birthday niya. Kaya sinantabi ko na lamang yon at nagpatuloy ako sa plano kong out of town namin. Isang araw bago ang karawan ni Max, pinakita ko sa kanya ang plane ticket for two at booking ng hotel sa Boracay bilang regalo ko sa kanyang kaarawan, Papa Dudut. Surprise! Di ba pangarap mo makapunta sa Boracay? O ayan, regalo ko para sa birthday mo. Plane ticket yan ng flight natin mamayang madaling araw at booking ng hotel. Bukas na talaga to? Oo, sakto sa birthday mo para doon na tayo sa Boracay magse-celebrate. May plano ka palang ganito pero di mo man lang sinabi sa akin. Bakit ko naman sasabihin? Eh di hindi na sorpresa yun. Kaso birthday din kasi ng panganay ko bukas. Tsaka nagpaplano si Valerie na mamasyal sa amusement park dahil yun daw yung gusto ng anak namin eh. Ha? Anong sabi mo? Pumayag ako kasi... Pumayag ka nang hindi mo sinasabi sa akin? Ikaw nga di mo sinabi yung plano mong alis natin eh. Seryoso ba yan? Eh bakit ko nga sasabihin? Eh surprise nga, di ba? Tsaka hindi ko naman alam na birthday din ng panganay mo bukas. Nasabay kayo at may plano na pala kayo ng nanay ng mga anak mo at kamo pumayag ka na naman ang hindi sinasabi sa akin. Sasabihin ko naman sana sa'yo. Yayayain pa nga kita para sabay na lang namin i-celebrate ng anak ko yung birthday namin. At tingin mo papayag ako? Han naman, intindihin mo naman sana. Anong gusto mong intindihin ko? Eh hindi ko naman alam kung kailan ang birthday ng mga anak mo eh. Hindi ko rin naman responsibilidad na alamin yun. Ang focus ko lang rito ay yung birthday mo. Matagal kong plinlano yung alis natin kasi nga alam ko na gustong gusto mo makapunta ng Boracay. Hindi ko naman alam na may iba ka palang gustong gawin sa birthday mo tapos hindi mo man lang sinabi sa akin agad. Pag sinabi ko ba sa'yo agad, papayagan mo ko na mag-celebrate kasama ang anak ko? Hindi! Ano naman? Max naman! Bakit kita papayagan eh may alis nga tayo bukas? Ayan na yung ticket oh! Bayad na yan! Bayad na rin yung booking ng hotel. Bukas na yan eh, hindi ka naman makaintindi. Gusto ko lang naman makasama ang mga anak ko sa birthday namin. Ay na lang ulit kasi yun mangyayari simula nung naghiwalay kami ni Valerie. Hindi ko na siguro problema yun, di ba? Please naman
Kahit para lang sa anak ko. Anong kahit para lang sa anak mo? Eh paano na ako? Baka nakakalimutan mo. Nangako ka rin sa akin na ako ang magiging prioridad mo. Tsaka ayan na nga yung plane ticket at booking ng hotel oh. Anong gusto mong gawin ko? I-cancel ko yan. Sayang naman yung nagastos ko dyan, Max. Ikaw kasi. Dapat sa susunod, kung may plano kang ganyan, sabihin mo sa akin. Paulit-ulit na lang tayo ah. Hindi mo ba talaga naiintindihan yung punto ko? Naiintindihan ko naman. Naiintindihan, pero pinipilit mo yung gusto mo. Halata naman na ayaw mong umalis at mas gusto mong mag-celebrate ng birthday nyo ng anak. O sige na. Kakausapin ko na lang si Valerie. Sasabihin ko na wrong timing dahil may lakad tayo. Siguradong malulungkot nito yung anak namin. At baka nga sumama pa yung loob nun sa akin na tatay niya pero bahala na. Mapuntahan lang natin yung gusto mong puntahan nang di masayang yung ginastos mo. Ay wow ah. Masaya ka na? Sana masaya ka na. Hirap sa'yo, di ka mapakiusapan eh. Papa Dudut, hindi ko naman siguro responsibilidad na alamin ang petsa ng kaarawan ng mga anak ni Max para makapag-adjust ng schedule namin. Dahil labas na dapat sila sa anumang gusto naming gawin. At yon ang pinaintindi ko sa boyfriend ko kahit na ako pa ang magmukhang masama. Hindi naman sa inaagawan ko sila ng moment na magkasama, pero dapat ako ang priority ni Max dahil ako na ang kinakasama niya. Ang ending, natuloy naman kami ni Max sa trip namin sa Boracay pero halata sa buong biyahe na hindi naman siya masaya. Bihira lamang siyang ngumiti, madalas ay sa pilitan pa. Lagi rin siyang aburido at hindi ko rin siya mayaya sa mga activity na gusto ko sanang gawin naming magkasama. Gusto lang niya sa hotel kesyo pagod daw siya pero sa ilang beses ko siyang nahuli na nakikipag-video call sa mga anak niya. May pasabi-sabi pa nga siya na sana raw ay magkakasama sila sa mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, imbes na magalit ng husto ay kinausap ko si Max kung ano ba talaga ang gusto niyang mangyari sa relasyon namin at relasyon niya sa mga anak niya. Pinaalala ko rin sa kanya na nangako siya sa akin noon na ako at ang relasyon namin ang priority niya. Sunod na lamang ang kanyang mga anak. Pero lumalabas kasi na ako ang nagmamakaawa sa atensyon niya. Nagsorry sa akin si Max at sinabi niya sa akin na nami-miss lamang niya ang mga bata. Na di na raw yon mauulit, ganito, ganyan. Kaya naman inunawa ko ulit siya sa hindi ko na mabilang na pagkakataon. Inisip ko na baka nga sabik lamang siya sa mga anak niya simula noong naghiwalay sila ni Valerie. In short ay nagpaka-bigger person ako. Hinayaan ko silang mag-bonding na magtatay at kung minsan ay sumasama pa nga ako. Para na kaming isang buong pamilya noon at napagtanto ko na mas magiging mabuting tatay si Max sa sarili naming anak. Han, pwedeng magtanong? Oh, ano yun? Huwag ka magagalit ah. Ano nga? May plano ka bang pakasalan ako? Oo naman. Kung ganon, ilang anak ang gusto mo? Ha? Kasi 'di ba pag nagpakasal na tayo, magkakaanak na tayo. Pero hindi naman ako nagmamadaling magpakasal. Pwede naman nating unahing magka-baby kasi nga hindi na rin ako bumabata. Baka mahirapan na akong magbuntis kung hihintayin ko pa na pakasalan mo ako bago tayo magkaanak. Ang totoo niyan. Ano yun? Ayoko na kasing magkaanak pa tayo, Han. Ha? Bakit naman? Kasi Kasi nga, ikaw na nga may sabi na hindi ka na bumabata. Ayoko namang ilagay sa alanganin yung buhay mo pag pinilit pa natin magka-baby. May katrabaho ko. Nasa edad natin sila tapos nabuntis yung misis niya. Pinilit kasi niyang magkalalaki kaso ayun, hindi kinaya. Namatay yung asawa niya pati na rin yung baby nila.
Hindi naman pare-pareho ang tao. Hindi porket nangyari yun dun sa asawa ng katrabaho mo, mangyayari na rin sa akin. Anong malay natin? May iba pa palang nangyari, di ba? Baka nagkakomplikasyon sa panganganak kaya siya nagkaganon. Oo nga, pero concern lang naman ako sa'yo. Ako naman ang magbubuntis. Katawan ko naman to. Tsaka nang dahil lang dun ipagkakait mo na sa akin ang kagustuhan kong maging isang magulang. Bakit? Kasi may mga anak ka na kaya ayos lang sa'yo na hindi magkaanak. Ganon. Para namang hindi yata patas yun, Max. Kasi ayoko na rin talagang magkaanak kasi ayoko nang bumalik sa umpisa. Ano bang pinagsasasabi mo? Ayoko na mag-alaga ng batahan. Nakakapagod yun. Naranasan ko na yun dun sa 2 anak namin ni Valerie at hanggang ngayon, hindi ko pa rin yun makalimutan. Lalo na yung pakiramdam. Pagod, puyat. Grabe kaya pinayat ko nun. Ngayon pa nga lang ako nakakabawi-bawi nung naghiwalay kami. Para mo na rin sinabi na kaya ka nakipaghiwalay kay Valerie kasi ayaw mong alagaan ang mga anak mo. Anong ayaw? Gustong gusto ko nga sila makasama ngayon. Ngayon lang, kung kailan malalaki na sila at hindi na masyadong alagain. Di kagaya ng mga sanggol pa lamang sila. At saka, saglit mo lang naman silang nakakasama ngayon. Si Valerie pa rin ang nag-aalaga sa kanila, Max. Hindi mo alam ang totoong dahilan ng paghihiwalay namin ni Valerie. Kaya wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Saka, sinusustentuhan ko naman yung anak namin Hindi ako nagpabaya sa kanila. Gusto ko na maramdaman pa rin nila na may tatay sila kahit nahiwalay na kami ng nanay nila. Oh, gano'n naman pala Bakit natatakot ka sa responsibilidad pag nagkaanak tayo? Sa lagay, mahal mo lang ang mga anak mo pag lumaki na sila at hindi kapag mga sanggol pa lang sila? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging sanggol. Inalagaan ka rin naman nun ng nanay mo, di ba? Basta, ayoko. Pasensya ka na Han, pero hindi mo ako mapipilit magkaanak. Mabubuhay naman tayo siguro ng walang anak, di ba? Saka ikaw na may sabi. May mga anak na ako. Napapansin ko naman na nagiging malapit na kayo sa isa't isa ng mga bata Hindi ba pwedeng sila na lang? Sila na lang yung ituring mo mga anak natin. Ang kapal naman ng mukha mo na sabihin sa akin yan. Ikaw na lang ba talaga ang palaging magdidesisyon sa relasyon natin? Max, paano naman ako? Wala na lang ba talaga akong sasabihin? At susundin ko na lang ba lahat ng gusto mo? Sumusobra ka na talaga, Max, Papa Dudut, hindi ko po ini-expect ang mga sinabi na yon sa akin ni Max nang minsan naming pag-usapan ang pagkakaroon ng anak. Ni sa hinagap ay hindi ko akalain na aayaw na ulit siyang magka-baby gayong nakita ko naman kung gaano siya ka-close sa mga anak nila ni Valerie. Pero may hangganan pala yon, kaya sumama talaga ang loob ko sa kanya. Hindi ko na pinilit intindihin ang rason niya dahil para sa akin ay walang kwenta ang mga yon. Kaya nga kami nagsama sa iisang bubong ay para bumuo ng pamilya. Tapos ayaw niya. Dahil po sa mga nangyari ay nilunod ko ang sarili ko sa trabaho. Sakto nagbukas na yung cafe na inuumpisahan namin ng mga kaibigan ko kaya naman doon ko ginugol ang lahat ng oras na meron ako. Kung umuwi man ako sa apartment ay para na lamang kumuha ng damit dahil ayokong makita at kausapin si Max. May isang beses na 3 araw akong hindi umuwi sa amin at nakituloy na lamang ako sa kaibigan ko. Tawag ng tawag noon sa akin si Max pero hindi ko siya sinasagot. Nung naisipan ko nang umuwi sa apartment namin ay laking gulat ko. Sa naabutan ko, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa ko rito? Baka nakakalimutan mong apartment ko rin to. Akala ko ba umalis na yung babaeng yan, ha, Max? Bakit bigla siyang nagpakita ngayon? Ano, may nakalimutan ba siya? Yan bang sinabi sa'yo ng lalaking yan? Na umalis na ako, ganon? Pwes, para sa kaalaman mo, hindi ako umalis sa pamamahay na to. Kaya anong ginagawa niyo rito ng mga anak mo, ha? Pinapunta kami rito ni Max. Ang kapal din talaga ng mukha mo, Max! Napunta ko lang naman si Valerie rito para lutuan ako ng pagkain at tulungan maglinis nitong apartment. Ilang araw ka na rin kasing hindi umuuwi. Wala nang nag-aasikaso sa akin. Bakit?
Hindi ka ba marunong magluto ng sarili mong pagkain? Hindi ka ba marunong maglinis ng apartment natin? Tanda-tanda mo na, Max, ha? Kailangan pa ba talagang asikasuhin kita? Tsaka sa dinami-rami ng tao na papupuntahin mo rito sa bahay, yan pang babaeng yan. Pwede namang tumawag ka ng tagalinis. Problema ba yun? Wala naman sigurong masama doon. Kasama ko naman yung mga anak namin. Tsaka, kasalanan mo rin naman. Masyado mong pinababayaan si Max. Ayan tuloy. Anong pinababayaan ang pinagsasasabi mo dyan? Nakwento lang naman niya yung problema ninyo. Yung mga hindi mo pag-uwi kasi nagtatampo ka sa kanya. Alam mo, kung umasta ka, daig mo pa yung mga anak namin. Hindi ka na bata para sa kaalaman mo, Ana. Umayos ka. Umasta ka na naaayon sa edad mo. Huwag ka masyadong pabebe. Ana! Bitawan mo si Valerie! Ana, tama na! Bakurapan ba ako? Ano ba? Punawan mo ako! Kulang pa yan sa mga pinagsasasabi mo sa akin! Ano ba kasi yun? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Anong wala? Namumuro ka na sa akin eh! Inintindi ko na kayo ng mga anak mo, lalo na pag kailangan nila ang tatay nila. Tinanggap ko sila rito sa pamamahay namin, pero sinimantala mo lang yon at hindi ka marunong dumistansya. Lakas pa ng loob mo na sabihin mong kasama mo naman ang mga anak ninyo ni Max. Kung matino kang babae, alam mo na may kinakasama na siya, edi sana umiwas ka na. Feeling ko talaga para-paraan lang yan para mapalapit ka kay Max eh. Ginagamit mo lang yung mga anak nyo. Ano? Ha? Tama ba ako? Sige, sabihin mo, tama ako! Ha? Ana, tama na! Bitiwan mo na si Valerie! Sige, bibitiwan ko siya. Pero etong sa'yo! Bakit mo ako sinampal? Dahil napakakapal ng mukha mo. May pasabi-sabi ka pa na ako yung magiging prioridad mo. Pero hindi ko naman yan maramdaman. Maling-mali talaga na binigyan pa kita ng pagkakataon na mapalapit sa buhay ko eh. Sana, nun pa lang iniwasan na kita. Akala mo talaga sa akin tanga, no? Akala mo mabibilog mong ulo ko? Akala mo mapapasunod mo ako sa gusto mo? Walang hiya ka? Wala ka naman palang planong magkapamilya tayo pero gusto mo maging nanay ako ng mga anak mo? Tapos ano? Tapos ngayon harap-harapan mo akong niloloko dahil sa pagpapapunta mo sa babaeng yan dito sa bahay natin? Sobrang sama mo, Max! Wala kang puso! At ang kapal ng mukha mo! Ang kakapal ninyong lahat! Kaya lumayas kayo sa bahay ko ngayon din! Alis! Umalis kayo! Ana, please, pag-usapan muna Wala natin na tayong dapat pag-usapan! Tapos na tayo, Max! Hiwalay na tayo! Papadudot nakipaghiwalay nga ako kay Max ng araw na yon at pinalayas ko sila ni Valerie kasama na ang mga anak nila sa apartment na ako ang nagbabayad. Ang kakapal na mga pagmumukha nilang tumuloy doon at umakto na parang isang masayang pamilya. Samantalang meron silang nasasaktang iba. Iyak ako ng iyak maghapon hanggang sa nakatulugan ko na lamang ang labis na kalungkutan. Hindi nga nagtagal ay nabalitaan kong nagkabalikan sila Max and Valerie. Muli na naman akong umiyak at nasaktan nang malaman ko yon, Papadudot. Pero hindi ko na planong habulin pa ang dati kong kasintahan. Dahil alam ko na simulat sa Paul, wala na talaga akong laban lalo na at may mga anak sila. Dapat talaga na hindi na ako noon nagpadala sa matatamis niyang salita. Di sana ako nasaktan. Dahil wala naman akong ginawang masama. Sa kasalukuyan, Papadudot ay nagmo-move on na ako at masasabi ko namang maayos ang disposisyon ko sa buhay. Umalis na rin po ako sa apartment namin ni Max at inubos ko na lamang ang oras ko ngayon sa business namin ng mga kaibigan ko. Pero neto lamang October ay biglang nag-chat sa akin si Max para sabihin natanggal siya sa trabaho at nangungutang siya ng pera para sa panganganak ni Valerie. Hiyang-hiya raw siya sa akin pero wala na akong pakialam sa kanya. Sinabihan ko siya na huwag na niya akong kakausapin kahit kailan. Sabay block sa kanya at doon ay nakaramdam ako ng kaginhawahan sa dibdib ko. Maraming pong salamat, Papadudot. Sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ana. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay Love Stories.
Sa mga taong hindi natin magustuhan, kahit na anong pilit sa mga sarili natin, may mga taong sadyang mabigat ang dugo natin. Kahit wala pa man din silang nagagawa sa atin. Ikaw kapuso, naranasan mo namang magalit sa ibang tao kahit na wala namang ginagawang mali sa'yo. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rosa, 50 years old. Nagkaroon ako ng problema at eto ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. May kinalaman po ito sa karelasyon ng anak kong si Buboy, 25 anyos. Hindi ko nagustuhan ang bagong nakarelasyon niya dahil kaedad ko lamang. Itago na lang natin siya sa pangalang Minda. This year lang nangyari ang kwento ko kaya fresh pa sa akin ang lahat ng mga nangyari. Naging isang anak namin ng asawa kong si Vic si Buboy kaya lahat ng pagpoprotekta ay ginawa namin para sa kanya. Inuna namin siya sa lahat ng bagay, lalo na kung alam naming mas kailangan niya. Spoiled sa amin si Buboy, lalo't siya lamang ang aming anak. Hindi niyo naman kami masisisi dahil wala kaming ibang tao na mapagbubuhusan ng pagmamahal noon. Hindi na ako pinalad pa na magkaanak at mabigyan ng kapatid si Buboy. Nagkaroon ng problema sa aking obaryo. Kaya naman tinanggap na lang namin ang asawa kong si Vic na kay Buboy lang namin paiikutin ang mundo namin. Lahat ng gusto ni Buboy ay binigay namin sa kanya. Maging masaya lamang siya sa piling naming mag-asawa. Kahit mga bagay na tinututulan namin, ay nagawa pa rin namin siyang pagbigyan. Kahinaan naming mag-asawa si Buboy. Hindi namin siya magawang tanggihan kahit na masama ang loob namin. Iba pa rin kasi ang pakiramdam kapag nakita mong masaya ang anak mo sa pagsabi mo ng oo sa kanya. Hindi na nga rin siya nagtuloy sa kolehiyo dahil nakatamaran na niyang mag-aral. May kahinaan sa utak ang anak kong si Buboy kaya kailangan niya ng gabay. Pero hindi namin siya napilit na ipagpatuloy ang pag-aaral dahil hindi na raw talaga niya kaya. Hindi man namin sinang-ayunan yon ay wala na rin kaming nagawa, Papa Dudut. Akala namin ay doon lang kami magkakaroon ng problema sa anak namin. Hanggang sa pinakilala na nga niya sa akin ang karelasyon niyang si Minda. Isang bagay na hindi ko po inaasahan. Kakarating ko lang noon sa bahay isang hapon ng Lunes nang ibalita sa akin ni Buboy na meron na siyang karelasyon. Buboy! Vic! Asan kayo? Nay, nandyan na po pala kayo. Nasaan ang tatay mo? Hindi pa po dumarating. Baka naipit na naman po sa traffic. Oh, kumain ka na ba? Kinain na po namin ni Minday na tira nating ulam kaninang tanghali. Minda? Girlfriend ko po. Talagang hindi na kayo nagkabalikan ni Melody? Nay naman, 1 taon na nung naghiwalay kami. Umaasa pa rin kayo na magkakabalikan kami? Akala ko kasi pang forever na kayo eh. Si Minda na ang forever para sa akin. Naku ganyan din naman ang sinabi mo nung kayo pa ni Melody. Iba si Minda. Mature mag-isip, hindi toxic, bihira kung tuyuin. Oy sige, basta masaya ka at hindi ka niya sasaktan, walang problema sa akin. Kailan mo ba siya ipapakilala sa amin ng tatay mo? Ngayon na po. Ngayon na? May kinakausap lang siya sa cellphone niya sa kwarto ko. Palabas na rin siya. Buboy, okay na ako. Ayan, sakto. Nay, ipapakilala ko lang si Minda. Girlfriend ko. Minda, nanay ko. Ikaw si Minda? Opo, magandang gabi po. Wag mo na akong puin. Parang magkaedad lang naman tayo eh. Mas matanda naman po kayo, Nay.
ng ilang buwan. Kaya nga ang sabi ko, wag na akong puin. Pero di kayo mukhang 50 ha? 50 ka talaga? As in 50 years old? 5 at saka 0? Alam ko nakakagulat yung age difference namin ni Buboy pero... Hindi mo may imagine ang gulat ko. Pag magkasama naman kami, parang kaedad ko lang siya eh. Parang kaedad mo. Ikaw yung nagmumukhang 50. Ganon. Si nanay talaga. Paano ba kayo nagkakilala? Teacher ka ba ni Buboy nung elementary o high school? Dentista ka ba niya? Nay! Okay lang, Buboy. Normal lang sa mga nanay na magtanong ng ganito. Nakaka-relate ka ba? Ilan na ba ang anak mo? Meron ka bang anak na kaedad ni Buboy ko? Sa maniwala kayo o hindi, single ako. Walang asawa o anak. Parang ang hirap namang paniwalaan yan. Pangalawang karelasyon ko pa lang si Buboy. May nakalibin ako noon at inabot kami ng 20 years bago kami nagkahiwalay. Bakit hindi mo balikan? 20 years din yun, ha? Baka naman nagkakamali ka lang sa anak ko. Baka ginagawa mo lang siyang panakikbutas. Nay, please naman. Naku, Aling Rosa. Pwede ko po ba kayong tawaging Aling Rosa? Rosa na lang ay tawag mo sa akin. Pero huwag ka magkakamaling dagdagan ng mama o kaya tita, ha? Rosa, wala na akong balak bumalik sa ex ko. Masaya na ako sa piling ni Buboy. Mabait at masipag. Napalaki niyo siya ng maayos. At sana wag mong sirain. Uy, Nay! Nagbibiro lang naman ako. Kung dyan kayo nakakakuha ng saya sa mga sinasabi niyo, pagbibigyan ko kayo. Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Bakit naman di ko maiintindihan ng kapwa ko matanda? Oo nga pala, bagay sa inyo ang stockings na gamit niyo. Di halata ang varicose veins niyo. Saan ba pwedeng umorder niyan? Parang umusok noon ang magkabilang tenga ko sa mga pasimpleng lait na sinabi ni Minda, Papa Dudut. Hindi ko lang pinahalata dahil ayaw kong magmukhang talunan sa aming dalawa. Marami rin siyang naging pasaring bago siya hinila ni Buboy para ihatid na. Nakahalata siguro si Buboy sa tensyon sa aming dalawa kaya minabuti niyang ilayo na sa akin si Minda. Hinintay ko siyang makauwi para masermonan ko pero tinawagan niya ako para ipaalam na kay Minda muna siya matutulog. Alam kong nagdadamdam ng konti si Buboy pero ayaw niya lang pag-usapan yon. Mas okay na rin yon na isip ko. Kesa naman mag-init kaming pareho at mauwi pa kami sa away na mag-ina. Hindi na rin ako nakakain after ng umalis silang dalawa dahil nawala na ako ng gana. Sinubukan ko manood ng TV pero lumilipad ang utak ko noon. Binuksan ko ang radyo para makinig ng music pero ganun pa rin ang mga nangyari. Wala pa rin ako noon sa hulog dahil sa nangyari sa aming tensyon ni Minda. Nag-overthink na rin ako at kung saan-saan napunta ang isipan ko. Natakot ako na baka ilayo ni Minda si Buboy sa akin. Alas 10 na ng gabi nang makauwi noon ang asawa kong si Vic, Papa Dudut. Nakailang tawag ako sa kanya nung umalis na Buboy pero hindi naman niya sinagot. Kaya mas lalo ako nainis dahil kailangan ko ng kakampi pero wala ang asawa ko. Hindi ako nakatulog kaagad at sinadyang hinintay ang pagdating ni Vic. At dumating na nga siya bandang alas 10 na at mukhang napagod sa trabaho at sa traffic. Kung normal na araw, baka hinayaan ko siyang magpahinga muna para makabawi ng lakas. Lalo't alam kong may trabaho pa siya kinabukasan. Pero hindi ko kayang ipagpaliban ang isyu ko sa relasyon ni Buboy at Minda. Kinailangan ko nang sabihin kay Vic ang lahat para makakuha naman ako ng simpatya at kakampi. Pinagtimpla ko muna siya ng kape at pinagdala ng damit na pangbahay. Noong naubos na niya ang kanyang kape at naisuot na niya ang pangbahay, hinarap ko na siya para ibalita ang mga nangyari. Ramdam na noon ni Vic na may masama akong balita dahil hindi ko naman siya madalas pinagdadala ng pangbahay at pinagtitimpla ng kape kung wala lang.
bang masamang nangyari? Ha? Sabihin mo na. Paano mong nalaman na may masamang nangyari? Sumasideline ka na rin ba bilang manghuhula? Pinagtimpla mo ako ng kape. Binigyan mo ako ng pambahay. Sinyalis yun na may hindi magandang nangyari. Ay, may girlfriend na si Buboy. Minda ang pangalan. O ano masama ron? Binata naman yung anak mo. Dinala niya rito kanina. Hindi ko nagustuhan. Kanya naman kayo mga nanay eh. Lagi kayo hindi boto sa mga babaeng dinadala ng mga anak niyong lalaki. Iba to, Vic! Ganyan ka rin kay Melody nung una'y pakilala siya sa atin ni Buboy. Isang linggo ko lang siyang hinusgahan, ha? Nagustuhan ko rin naman siya pagkatapos nun. Di ba nga, lagi ko pa siyang pinadadalhan ng medyas at panty tuwing birthday niya. O ano bang maliro sa karelasyon ni Buboy ngayon? Hulaan mo! Hindi ako sumasideline bilang manghuhula. Sabihin mo na lang sa akin kasi nawawala na epekto ng paracetamol na ininom ko. Sasakit na naman tong ulo ko. Kaedad natin yung bago niyang girlfriend. 50 na rin? Ano ba akala mo sa atin? 60 years old? Kinaklaro ko lang naman. Mali yun eh. Kung hahanap si Buboy ng karelasyon, dapat kaedad niya o mas bata sa kanya. Hindi yung tipong kabatch pa natin ng elementary. Hindi yung mga kasabay pa natin papunta kay San Pedro. Ano bang magagawa natin? Na-inlove si Buboy eh. Ay, nabulagan siya kamo. Baka may mommy issue si Buboy kaya siya pumatol sa kaedad natin. Hindi kaya may lihim na sama ng loob si Buboy sa akin? At ginagamit lang niya si Minda para gumante? Kailangan kong masabihan si Minda para magkahiwalay sila. Ano ba nakakatawa doon? Seryoso ako, Vic, ha? Masaya lang ako na nakikita kang praning. Nanay ka nga talaga. Pero dapat tandaan mo, nasa tamang edad na si Buboy. May karapatan na siyang pumili ng taong mamahalin niya. Ah, ganon. Sige, magkampihan kayong mag-ama. Hubarin mo na rin yung damit mo para maibalik ko na sa cabinet. Matulog kang walang suot. Kabaging ka sana hanggang Sabado. Rosa naman, akala ko hinihingi mo opinion ko. Hinihingi ko, nakampihan mo ako. Talaga bang 50 anyos na si Minda? Oo nga! Nakikita ko na ang punto mo. Dapat kanina mo pa nakita. Hindi ngayon matapos kung hilingin na kabaging ka. Hindi nga naman magandang kaedad natin ang karelasyon ni Buboy. Hindi maganda para sa ibang nakakakita. Ayan, tama ka dyan. Asan ba si Buboy na mapagsabihan ko? Wala siya rito sa bahay. Doon daw matutulog kina Minda. Napansin siguro na naglalaitan na kami ng pasimple ng girlfriend niya kanina. Nilait ka nung Minda? Aba, hindi naman pwede yun. Dapat yan ang una mong sinabi. Hindi naman ako papayag na laitin ka ng kahit na sino. Ay dapat nga. Yan nga ang una kong sinabi. Ay, nakakainis talaga. Hayaan mo, kapag bumalik dito yung Minda na yon, pagtulungan natin. Hahanap tayo ng mali sa itsura niya. May varicose veins na rin ba siya? Eh, malay ko. Pero yung sa akin, napansin niya. Napansin niya yung varicose veins mo? Eh di ba yun na itatago ng stockings mo? Kung maaga ka lang sanang dumating, narinig mo sana kung paano niya bastusin itong mga ugat ko. Kung alam ko lang na ngayon siya ipapakilala ni Buboy, eh di sana nagpajama ako o kaya nagmaong na pantalon para hindi niya nakita ang mga ugat ko sa binti na nagmumura sa galit. Kaya nga sorry na. Hayaan mo, hahanapan ko siya ng mali pag dumalaw siya rito. Hindi siya lalabas ng bahay nang hindi nagagalusan ang pagkatao niya. Aba dapat lang! Hindi mo na ba ako patutulugin ng hubad hanggang Sabado? Hindi ako pwedeng kabagin eh. May mga meeting ako hanggang Friday. Mga padudot, kahit papaano naman ay naibsaan ang inis ko kay Minda ng kampihan ako ni Vic. Alam kong hilaw ang naging pagkampi niya sa akin pero ayos na rin yon para sa akin. Gusto ko lang din talaga na may mapagsabihan noon ng sama ng loob ko. Nagtimpla ko ng gatas after ng pag-uusap naming mag-asawa tungkol kay Minda. Nagbago kami ng pag-uusapan para naman hindi ko maidala sa pagtulog ang galit ko. Kaya lang din naman ako pinalad na hindi yon maidala sa kama. Dahil noong nakahiga na kaming mag-asawa ay naalala ko na naman ang inis ko kay Minda. Sinubukan kong ibahin ang iniisip ko pero bumabalik-balik pa rin si Minda sa diwa ko. Napabangon tuloy ako para pumunta ng kusina para magtimpla ng tsaa, baka sakaling mapakalma ako. Pero hindi yon naging effective sa akin.
Parang lumala pa nga noon ang inis ko. Sinubukan kong tawagan si Buboy pero hindi niya sinasagot. Nag-text ako sa kanya na sagutin niya pero hindi siya nag-reply. Baka nga naman kasi nakatulog na sila ni Minda. Baka rin naghaharutan sila noon kaya hindi niya magawang sagutin ang text o tawag ko. Dahil sa iniisip kong yon ay mas lalo tuloy akong nagalit. Lumabas ako ng bahay para magyosi. May tinago kong yosi sa gilid ng paso malapit sa may pintuan. Hindi naman ako mayosi ng tao, Papa Dudut, pero nagyoyosi lamang ako kapag sobrang stress na ako. Hindi yon alam ng pamilya ko at wala naman akong balak na sabihin ng bisyo kong yon. Doon pa lang ako kumalma nang makahit-hit na ako ng 3 beses, Papa Dudut. Nakadalawang yosi ako bago tuluyang kumalma ang mga ugat ko sa ulo. Nagpasya na rin akong bumalik sa loob ng bahay. Nag-toothbrush muna ako at nagpahid ng ointment para pangtago sa amoy ng yosi na kumapit na sa akin. Nagpalit na rin ako ng damit at saka ako nagbalik sa kwarto, Papa Dudut. Inamoy ko muna ang sarili ko at nang panatag na akong wala ng bakas ng yosi sa katawan ko, ay saka ko na tinabihan ang asawa kong mahimbing na natutulog noon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mula sa unang pagpunta ni Minda sa bahay ay hindi na ulit yon nasundan. Pakiramdam ko ay nasindak siya sa mga sinabi ko. Naramdaman niya marahil na hindi ako boto sa kanya at pinagpasalamat ko naman yon. At ilang araw din na hindi sumakit ang isipan ko sa kakaisip sa relasyon nila ni Buboy. Pinagdasal ko nga na sana ay natauhan na si Buboy dahil sa mga sinabi ko. Sana naliwanagan na siya na hindi sila para sa isa't isa. Hindi ko lang talaga ma-imagine noon na sila ang magkakatuluyan dahil sa layo ng agwat nila. Kung bakit naman kasi sa dami ng mga babaeng nagkagusto sa anak ko ay bakit doon pa sa kaedad ko? Kahit sino naman sigurong ina ay papalag, hindi ba? Papa Dudut, hindi namin napag-usapan muli ni Buboy ang tungkol kay Minda. Pareho kaming nag-alangan na mabanggit isa man sa pag-uusap namin si Minda. Nakaramdam na rin ako na medyo paiwas na rin si Buboy sa akin. Pero normal lang naman yon sa amin kapag may mga hindi kami napagkakasunduan. Inasahan kong lilipas din ang tampo niya sa akin at pagkailang. Kapag na-realize niyang tama ako sa mga sinabi ko kay Minda tungkol sa kanya. Inakala kong matatahimik na ang buhay naming pamilya dahil wala na akong balita pa kay Minda, Papa Dudut. Inassume ko talaga na hiwalay na sila kaya hindi na rin pumupunta sa bahay. Hanggang isang araw, nilapitan ako ni Buboy para sabihing ipapakilala na niya si Minda kay Vic. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa pagkabigla. Pinagsabihan ko siya kung bakit biglaan siyang magsasabi ng ganon, buong akala ko ay hindi na sila natuloy. Napailing na lamang si Buboy at sinabing busy lang sa trabaho si Minda kaya hindi na siya naulit dumalaw sa bahay. Wala na rin akong nagawa nang mag-decide si Buboy na papuntahin na si Minda sa day off mismo ni Vic. Nainis ako dahil wala akong nagawa para kontrahin yon. Hanggang sa sumabit na nga ang araw na kinakatakutan ko. Nagkaharap na kaming buong pamilya kasama si Minda. Minda, kumusta naman yung ginisang ampalaya? Masarap ba? Oo, namiss ko yung pait. Sobrang pait. Makakatulong to sa dugo ko. Ikaw ba ang nagluto? Ako ang nagluto. Kaya naman pala. Anong kaya naman pala? Kaya naman pala. Masarap. Mas plastic pa sa timba. Ano po yon?
Sabi ko, wag mo na akong puin, di ba? Tandaan mo, magkaedad lang tayo. Sorry ha. Minsan kasi nakakalimutan ko lalo kapag napapatingin ako sa legs mo. Joke lang. Saan ka nga pala nagtatrabaho, Minda? Nagmamanage ako ng online flower shop sa ibang bansa. Flower shop? Parang yung kay Buboy din pala, no? Bale tay, isa po ako sa sales representative ng flower shop na yun. Si Minda po yung boss ko. Mapera ka pala, Minda. Kaya naman pala. Kaya Kaya may pang-maintenance ka. Maintenance? Hindi pa ako nirarayuma tulad mo. Pero kung sakaling tamaan ako, sabihin mo kung anong gamot mo ha, para makamura ako. Maintenance sa itsura ang ibig kong sabihin. Pero kung gusto mong pag-usapan ng rayuma, huwag ka mahihiya ah. Tayo-tayo lang naman ang nandito. Pwede ka namang umamin. Hindi naman kabawasan sa pagiging matanda mo kung sumasakit ang mga tuhod mo, di ba? Ano bang aaminin eh? Alam niyo ba tay na may biniling lupa si Minda sa Laguna? Malawak at maraming mga puno na namumunga ng prutas. Merong nyog, lansones, guyabano, may rambutan din. Matutuwa kayo, tay. Balak namin ni Buboy na magpagawa ng tilapia farm doon sa lupa naming yon. Lupa nyo? May ambag ka ba ron, Buboy? Wala po, pero ako naman po magbabantay sa construction habang busy si Minda. Bala ko na rin po mag-resign para makapag full-time ako dun sa lupa namin. Lupa ni Minda. Hindi nyo lupa. Nakakahiya naman anak. Wala kang ambag dun. Hindi kita pinalaki para angkinin ang lupa ng ibang tao. Angkinin mo na lang yung lupa ng lola mo sa Surigao. Makipag-away ka sa mga pinsan mo. Hindi kita pipigilan. Lupa namin ni Buboy yon. Binili ko yon para sa amin. Tsaka lang magiging legal sa inyo yon kapag kinasal na kayo. Sa ngayon, baka pwedeng sa'yo lang muna yung lupa. Thank you na lang sa offer, ha? May masama ba kung i-share ko yung properties ko kay Buboy? Boyfriend ko naman siya. Ay wala namang masama. Masyado lang kasing maaga para mag-share kayo ng mga ganyan. Hindi naman yan parang ulam lang na pwedeng i-share eh. May share pa rin naman ako, Nay. Ako nga yung magbabantay sa construction. Bali yun yung pinaka-share ko. Uy, ano bang alam mo sa construction? Kwarto mo nga hindi mo maayos eh. Ilang beses ko nang pinapagawa sa yung bintana mo, pero wala pa rin. Hindi ba, Vic? Ha? Hay! Isa ka pa eh! Hindi ka ba nakikinig? Nagtatalo na kami rito sa lupa, pero ikaw dyan… Hindi ko rin kasi alam kung bakit kailangang pagtalunan yung lupa ko eh. Ako naman ang bumili nun. Kaya nga! Kaya dapat hindi mo sinasabing lupa ninyo ni Buboy. Ikaw lang naman ang bumili nun eh. Papaasahin Rosa. mo lang tong anak ko. Kapag nagkahiwalay na kayo, nga na siya. Buboy anak, marami tayong lupa sa paso. Makontento ka na lang muna ron. Sino po bang nagsabi sa inyo na maghihiwalay kami ni Minda, Nay? Kakasimula nyo pa lang. Huwag mo na magplano ng mga ganyang bagay. Kilalanin nyo muna ang isa't isa. May tsansa pa na na makakilala ka ng mas compatible sa'yo. Yung bang kaedad mo at saka… Hindi yung kaedad nyo. Naintindihan ko kayo. Alam ko namang una pa lang, di na kayo boto para sa akin kay Buboy dahil sa agwat ng edad namin. Hindi ko yun mamasamain. Vic, hindi ba may sinasabi ka nung nakaraan? Mabuti pa, tapusin na lang natin itong kinakain natin para makapagpahinga na tayong lahat. Vic! Mukhang di ko na rin mauubos tong ampalaya. Masyado nang pumapait eh. Baka ma-high blood na ako. Mauna na rin ako para di maabutan ng ulan. Tara na, Buboy. Nagmadali na ngang umalis sina Minda at Buboy, Papa Dudut. Tinanong ko si Buboy kung anong oras siya makakauwi pero sinabi niyang doon na lang muna siya kina Minda matutulog. Naramdaman kong may tampo si Buboy sa akin pero hindi niya pinahalata sa harapan ni Minda. Nakangiti naman si Minda na nagpaalam kahit alam kong napipilitan lamang. Nawala na ako ng gana sa kinakain ko. Hindi makatingin noon sa akin si Vic dahil alam niyang galit ako. Niligpit ko na ang mesa kahit kumakain pa si Vic. Pinaramdam ko sa kanya ang galit ko dahil wala man lang siyang tinulong para mapagkaisahan namin si Minda. Ang ayos pa ng usapan namin noon na kakampihan niya ako. Sinabi pa niyang siya na ang bahala kay Minda. Umasa ako na tototohanin niya ang sinabi niyang paghihiwalay niya ang dalawa pero
hindi naman yon nangyari. Nagdadabog ako noon habang naguhugas ng plato. Nakabasag na nga ako ng 2 pinggan at 1 baso. Nahalata naman yun ni Vic at niyakap ako patalikod. Mas lalo lamang ako nagalit imbis na kumalma. Hinarap ko siya para pag-usapan namin ang pangiiwan niya sa akin sa ere. Hindi lang daw siya nakasingit sa usapan namin ayon kay Vic. Masyado raw akong pinangunahan ng emosyon at hindi na raw ako nakapag-isip kaya lumala ang sitwasyon. Nagalit ako lalo kaya yung bula mula sa hinuhugasan ko pinahid ko sa noo niya. Pinagugas ko siya ng pinagkainan at ako naman ay pumanhik na sa kwarto para mag-check ng BP ko. Na-high blood ako sa mga nangyari, Papa Dudut. Sinubukan kong tawagan si Buboy para pauwiin para makapag-usap kami. Sinabi naman niyang uuwi na lamang siya bago magtanghali kinabukasan. Wala na rin akong nagawa kundi ang pumayag na lamang dahil baka mas lalong magtampo sa akin ang anak ko. Noong natapos naman si Vic na maghugas ng pinagkainan ay pumasok na rin siya ng kwarto. Nilambing niya ako at nagsorry dahil sa pag-iwan niya sa akin sa ere. Nagkunwari akong nagtatampo pa pero nawala yon lahat ng sinabi niyang sa susunod na pagbalik ni Minda sa bahay ay magsasalita na siya. Nabuhayan ako ng loob at sinabi ko rin sa kanya na pagka-uwi ni Buboy kinabukasan ay pwede na niyang simulang siraan si Minda habang wala nga ang kontrabidang babaeng yon, Papa Dudut. Oh, bakit ngayon ka lang umuwi? Sorry po, Nay. Si tatay po, nasan? Sabi mo bago magtanghali nandito ka na sa bahay. Pababa na ang araw ah. Naglambing kasi si Minda na mag-lunch muna kami bago ako umalis. At hindi mo man lang naisip na gusto ka rin naming makasabay magtanghalian? Niluto ko pa naman ang paborito mong adobong atay at balon-balunan. Pwede naman po akong kumain ulit. Konti lang din naman yung kinain ko kanina. Buboy, kararating mo lang ba? Vic, pagsabihan mo nga itong anak mo ha. Hindi tumutupad sa usapan. Ang sabi bago magtanghalian, uuwi siya rito. Oo nga naman, Buboy. Nagluto pa naman ang nanay mo ng paborito mo. Tingnan mo na. Sorry na nga po. Ipainit nyo na po yung niluto nyo para makakain na ako ulit. Sabayan nyo ako ha. Wala na. Nagtampo na yung adobo. Si nanay naman. Talo nyo pa adobo sa toyo nyo eh. Walang nakakatawa ron, Vic ha. Untugin ko kayo mag-ama eh. Sorry. Oh, asa si Minda? Bakit di mo sinama rito? Marami pa tayong dapat pag-usapan. Ano kasi, busy siya. May mga ano raw, parang aasikasuhin nata. Basta ganun, tungkol sa sa work. Napaghahalataan naman niyang pagsisinungaling mo, Buboy. Ayaw na niyang pumunta rito, no? Hindi po, andito nga siya kahapon, di ba? Mas mabuti pa siguro, wag na lang siyang pumunta rito sa bahay. Nay, alam ko naman na di nyo ganun kagusto si Minda para sa akin. Pero maniwala kayo, mahal ko siya. Mahal mo lang yata yan dahil may tilapia siya eh. Tilapia farm, Nay. Tsaka matagal pa po yun. Kalmahan nyo lang. Sa bagay, kung nagawa yon, siguradong hiwalay na kayo nun. Hindi ba, Vic? Bakit po ba parang sigurado na kayo na maghihiwalay kami ni Minda? Nanay mo ako. Alam ko, ramdam ko. Pwes, mali kayo, Nay. Si Minda na yung gusto kong makasama habang buhay. Sabi na eh. Dahil talaga to sa tilapia eh. Nay, kahit walang tilapia, kahit tuyo lang ang meron siya, si Minda pa rin talaga ang gusto ko. Kaya nga gusto ko kayong kausapin ni tatay eh. Tungkol saan ba yan? Bubukod na po ako. Magsasama na kami ni Minda. Ano? Hindi pwede! Bata ka pa, Buboy! Nay, ano bang bata? 25 anyos na ako. Legal na akong bumukod sa inyo. Vic, kausapin mo nga itong anak mo. Hindi siya pwedeng umalis dito sa bahay para sumama sa babaeng yon. Para sa'yo rin itong mga bilin namin. Tama! Pero tay… Hindi ka pwedeng bumukod. Dito ka lang sa bahay. Marami ka pang kailangan matutunan bago ka umalis. Tama na naman!
Ay, Nay, Tay, pasensya na po pero buo na po talaga ang desisyon ko. Buo na rin ang desisyon namin ng nanay mo. Hindi ka aalis ng bahay. Dito ka lang. Kung gusto mo, dito na lang kayo sa bahay magsama ni Minda para makasama ka pa rin namin. Nanlaki ang mga mata ko sa huling sinabi ni Vic. Wala sa usapan namin noon na titira si Minda sa bahay namin. Hindi ko nga sinang-ayunan na bumukod si Vic or si Buboy, pero mas lalong hindi ako sasang-ayon na magsama silang dalawa ni Minda sa poder ko pa. Natuwa si Buboy at niyakap ang tatay niya, habang ako ay nakatulala at hindi pa rin makapaniwala sa pulpol na sinabi ni Vic kay Buboy. Nagmadali na si Buboy na lumabas ng bahay para puntahan si Minda at ibalita ang mga sinabi ni Vic. Hindi na rin ako nakapagsalita pa at hindi na nakahabol pa para kontrahin ang suhestyon ni Vic Papadudut. Napaupo na lamang ako at nakaramdam ng hilo. Tumaas ata ang presyon ko at agad namang napansin niyo ni Vic. Kinuhanan niya ako ng tubig sa kusina at inabot sa akin. Imbis na kunin ay tinabig ko dahil sa galit ng tubig. Nadismaya ako sa mga nangyari, Papadudut. Hindi ko itinago yon kay Vic. Pumanhig ako ng kwarto at nagwala doon. Hindi naman sumubok noon si Vic na lapitan pa ako dahil natakot na rin siya. Hindi ko talaga alam noon kung ano ang pumasok sa isipan niya para patuloyin si Minda sa bahay namin. Nag-overthink ako habang nasa kwarto. Inisip ko ang mga mangyayari kapag nasa iisang bubong na lamang kami ni Minda. Napacheck tuloy muli ako ng BP at sa tuwing naiisip ko ang pangalan noon ni Minda ay tumataas ang presyon ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit mainit ang dugo ko sa kanya. Alam ko namang normal sa isang ina na maging protective pagdating sa kanyang anak na lalaki. Pero iba talaga ang galit ko kay Minda. Inisip ko na hindi naman siguro ako buntis para paglihian ng bruhang yon. Sadyang mabigat lang talaga ang loob ko sa kanya at hindi ko kayang ipaliwanag noon sa aking mag-ama dahil paniguradong ako ang talo. Nahiga ako sa kama para magpakalma. Sinubukan kong matulog pero nabigo ako. Hanggang sa narinig ko na lamang ang pagkatok ni Vic sa kwarto. Hindi ko yon pinansin, Papadudut, hanggang sa siya na ang kusang pumasok ng kwarto at nagsorry sa ginawa niyang desisyon, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabilis lang na nakalipat si Minda sa bahay. Nag-arkila siya ng 2 van para ilipat ang mga gamit niya. Halos napuno na ng mga gamit niya ang bahay ko, Papadudut. Hindi man lang nagpasabi kung ano yung mga gamit na dadalhin niya. Kinailangan ko tuloy itago yung ibang mga gamit namin para lamang hindi magmukhang masikip ang bahay. Nawala na ako ng gana na makipagtalo pa dahil alam kong kakampihan din siya ni Buboy. Ayoko na noon na sumama pa ang loob ko sa anak ko kaya sinubukan kong itigom na lamang ang bibig ko. Pero sa loob-loob ko ay puno pa rin ako ng galit noon kay Minda. Alam kong mas magaganda at mas mahal ang mga kagamitang dinala ni Minda sa bahay. Pero bilang respeto man lang sana ay hindi niya hinakot lahat. Gusto kong sabihin noon na baka pwedeng ibenta o i-donate na lamang niya ang ibang mga gamit niya pero nagpigil ako. Lalo na noong nakita kong masaya ang mag-ama ko na ginagamit ang mga yon. Mas lalo lamang akong nawala ng kakampi sa bahay dahil nagkasundo-sundo silang tatlo. Hindi na tuloy ako gaanong kakomportable noon sa sarili kong pamamahay. Sa pagdaan ng mga araw ay naging komportable na si Minda sa bahay ko. Hindi ko yon kinatuwa. Ilang oras lamang nagiging payapa ang kalooban ko tuwing nasa trabaho noon si Minda. Hindi ko alam noon kung masasanay pa ako sa sitwasyon namin. Hindi ko alam noon kung hanggang kailan ko maitatago ang inis ko. Hanggang isang araw ay nagkusa na ang loob kong ipakita ang totoong nararamdaman ko. Napadalas na ang pasaring ko kay Minda lalo tuwing naaabutan ko siyang mag-isa.
Sinusulit ko noon ang mga oras na kaming dalawa lamang sa bahay para lamang maiparamdam sa kanya ang galit ko. Nung una ay hindi lumalaban si Minda. Panay lang ang ngiti niya sa akin. Kaya sinobrahan ko pa. Hindi ko alam kung bakit gusto kong lumaban siya at nangyari na nga. Isang araw, dalawa lamang kami ni Minda sa bahay. Nag-leave si Minda sa trabaho dahil hindi maayos ang pakiramdam niya. Si Buboy muna ang nagbantay ng kanyang opisina habang nasa bahay si Minda at nagpapahinga. Wala rin noon si Vic dahil nasa trabaho. Ginamit ko na nga ang pagkakataon na yon para inisin siya. Dala marahil ng sama ng nararamdaman niya ay hindi na rin niya napigilan pa na lumaban, Papa Dudut. Napakasikip na ng bahay ko. Kahit hangin, hindi na magkasya. Ako bang pinaparinggan mo o yung hangin? Ay, wala sa choices na binigay mo. Ang pinaparinggan ko, itong rocking chair na dinala mo. Ilang beses na kasing tumatama rito yung hinliliit ko sa paa. Baka isang tama pa, mapudpud na. Pinapakuha ko na yan sa pamangkin ko pero next week pa raw siya pwede. Huwag kang mag-alala. Doon na sa bahay ni lamang pupudpud ng hindiliit yung rocking chair na yan. Bakit kailangan next week pa? Baka pwede ngayon na. Kahit ako na magbayad sa kukuha niyan para ihatid sa pamangkin mo. Next week pa kasi babalik yung pamangkin ko. Pasensya na ha. Akala ko kasi matutuwa ka kapag inuwi ko yan dito. Uy, bakit naman ako matutuwa kung pupudpurin niya ng hinliliit ko? Kaya nga, pasensya na eh. Yung pamangkin mo, baka gustong iuwi na rin yung sopa na nakabalandra dun sa kusina. Bagay naman yung sofa ko sa kusina natin ha. Bagay sa kusina ko? Paano bumagay? Hindi nga ako makapagluto ng maayos dahil dun eh. Puro talsik na rin ng mantika yon. Sino gusto umupo sa sopa na puro mantika? Si Buboy kasi ang nag-request ng sofa na yun na ilagay sa kusina mo. Para raw kapag nagluluto ako, uupo lang siya ron para makasama ako. Kayo na lang ni Buboy ang mag-usap tungkol dun sa sofa. Bakit pa kailangan ipaabot sa kanya? Pwede namang tayong dalawa na ang magdesisyon na tanggalin yon, di ba? Aabalahin pa natin si Buboy. Pero siya kasi yung may gustong ilagay yun sa kusina. Sa ayaw ko kasi sagabal nga sa pagluluto ko. Okay, hayaan mo. Next week isasama ko na rin sa ipapadala sa pamangkin ko. Baka meron pang nakakasagabal sa'yo na gusto mong mawala rito. Hindi mo magugustuhan ang isasagot ko sa'yo sa tanong mo na yan. Oo, gets ko. Alam kong ako yung sagabal na gusto mong mawala. Bakit mo naman sinasagot ang sarili mong tanong? Kasi wala ka namang lakas ng loob sagutin yung tanong ko. Sa bagay, sa ating dalawa, ikaw lang yung malakas lagi ang loob. Malakas ang loob na magdala ng mga kalat dito sa bahay ko. Malakas ang loob na makipagrelasyon sa mas bata sa'yo. Wow. Wow lang. Oh, asan ang lakas ng loob mo? Wow na lang ba ang isasagot mo? Alam mo, ilang buwan na kitang tinitiis ha. Hindi kita nilalabanan kasi may respeto pa ako sa'yo. Kung may respeto ka sa akin, hindi mo sana pinatulan ng anak ko. Hanggang ngayon talaga hindi mo matanggap ang relasyon namin ng anak mo? Huwag kang umasa na matatanggap ko pa yan! Hindi naman ako umaasa talaga. Kasi sarado ang isipan mo. Kahit siguro gumuho ang mundo, nakalak pa rin yung utak mo. Sa bagay, ganyan naman talaga kapag may edad na, di ba? Lakas talaga makapagsabi na may edad na. Akala mo naman nagsusumixtin ka lang. Hindi hamak na mas marami ka pang puting buhok kesa sa akin, oh. Bata pa lang ako. Marami na akong puting buhok. Nasa lahi namin yun at di lang dahil sa edad ko. Talaga ba? Oo naman. Ikaw, yung varicose vein sa trayuma mo ba? Elementary ka pa lang meron na? Sa lahi ba nakukuha yan o sa edad? Talagang... Minda? Nay? Oh, nandyan pala kayo. Buboy! Napaaga ka yata ng uwi. Maaga kasi naming na-reach yung kota ngayong araw sa opisina eh. Nag-text ako sa'yo, Minda. Ay, sorry. Mahina ata ang signal dito sa sala ng nanay mo, kaya di ko na-receive. Check ko mamaya. Ayos lang kahit mamaya na pag bakante ka. Update lang naman sa opisina yung tinext ko sa'yo eh. Kumain na ba kayo? Bumili ako ng liempo oh.
Sabay-sabay na tayo. Ang sweet naman. Buboy, baka pwedeng ikaw na munang umasikaso niyan sa kusina, ha? Susunod ako. Aayusin ko lang tong signal ng phone ko. Okay, sige. Nay, samahan niyo ako? Kaya mo na yan, anak. Hihilutin ko lang itong hinliliit ko. Baka kasi magtampo na sa kakauntog sa rocking chair ni Minda eh. O sige, relax lang kayo rito. Ako nang bahala sa pagkain natin. Punta na muna ako sa kusina, ha? Maiwan ko na muna kayo. O, mabalik tayo. Sabi ko nga kanina, Talaga utang na loob naman. Hindi ka ba napapagod makipag-away? Kasi ako rinding-rindi na eh. Huwag mo nang ubusin ang lakas mo sa pangiinis sa akin kasi wala ring mapupuntahan yan. Tataas lang lagi ang BP mo. O, ngayon titiklop ka. Kanina lang matapang ka. Para kang pinausukang tandang. Tapos ngayon, dumating si Buboy. Gusto mo bang makita ng anak mo ang pagtatalo natin? Di mo ba naisip kung anong epekto nito sa kanya? Puro na lang ba? Sarili mong galit ang iniintindi mo? Wala akong balak iwan ng anak mo. Mahal ko siya. Kung di mo pa rin ako masikmura, maiintindihan ko. Pero wag mo naman sana akong bastusin tulad ng ginagawa mo ngayon. Hindi ba tayo pwedeng mamuhay na lang ng payapa para kay Buboy? Hindi ba pwede yun? Hindi na ako nakasagot sa huling sinabi ni Minda. Lunok na lamang ako ng laway dahil may punto siya. Nagmukha akong talunan sa mga sinabi niya at alam kong tama naman siya. Hindi naman niya hinintay na makapagsalita pa ako at tumayo na siya mula sa pagkakaupo at saka pumunta sa kusina para samahan si Buboy. Ako naman ang napaupo sa rocking chair at napaisip sa mga nangyari. Napaisip ako sa mga sinabi ni Minda. Doon ako nakaramdam ng konsensya dahil maayos naman si Mindang makisama pero ako lang yung gumagawa ng paraan para maging negative ang lahat. Kaya naman naisipan kong itigil na ang nararamdaman kong galit sa kanya. Oras na para bigyan ko siya ng chance. Alam ko noon na mahirap yung gawin pero habang iniisip ko si Buboy, napilitan akong gawin yon. Naisip ko rin na baka pag pinalala pa namin ni Minda ang hidwaan namin ay lalayo na ang loob ng anak ko sa akin. Baka yun pa ang maging dahilan para tuluyan na siyang bumukod at lumayo na sa akin dahil sa pakikialam ko sa kanilang dalawa. Kaya naman para sa anak ko ay kinaya kong ibaba ang pride ko. Sinimulan ko nang makisama kay Minda, nahirapan kaming pareho pero nakaya naman. Paunti-unti ay kinilala ko siya. Tuwing wala noon ang mag-ama ko at naabutan ko si Minda ay pinagtitimpla ko siya ng kape at inaaya ko siya sa labas ng bahay para magkwentuhan. Inoffer ko rin sa kanya ang tinago kong yosi. Natawa nga siya dahil palihim din pala siyang nagyoyosi kapag wala si Buboy. Alam naming pareho na hindi gusto ni Buboy na nagyoyosi kami kaya natawa na lang din kaming pareho. Meron na tuloy kaming naging bonding na dalawa. Binigyan din niya ako ng pabango na mamahalin. Yung pabango na kayang takpan yung amoy ng yosi. Gumana ang loob ko kay Minda habang tumatagal. Doon ko naintindihan kung bakit napamahal sa kanya ang anak kong si Buboy. Maayos naman kasi talaga si Minda. Aminado na ako noon na sa akin talaga ang problema. Masaya siyang kasama at hindi ako nagkaroon ng problema sa kanya. Naging paborito ko na tuloy si Minda sa lahat ng mga nakarelasyon ni Buboy. Sinabi ko yun sa kanya at sinabi rin niyang ako ang paborito niyang biyanan. Nagtawanan kami sa mga sinagot niya dahil hindi naman pala niya naabutang buhay ang magulang ng nag-iisang ex niya. Naging maayos ang lahat sa amin hanggang isang araw ay nagbago ang lahat. Bagong paborito ko na tong nilagang baka ni Rosa. Ang lambot ng baka. Naparami tuloy yung kanin ko. Binugbog pa kasi niya yung baka bago niya niluto. Ikaw talaga, Vic, isusumbong kita. Matagal ko nang sinumbong ang sarili ko. Gusto mo, samahan pa kita eh. Sige, next week pag di na ako busy. Baiba tayo. Busy na si Buboy sa lupa niya sa Laguna.
Ang dami na nga niyang plano para ron. Hinayaan ko na lang. Ang saya rin naman kasi niyang tingnan habang ginaganahan. Masaya rin akong tignan habang ginaganahan. Hoy, ano ba? Balik naman. Para makita mo kung paano ako ganahan. Baka may makarinig sa'yo, Vic. Mamaya pang gabi ang uwi ni Rosa. Si Buboy, di ba, sabi niya, tatawag naman siya pag babiyahe na pauwi. Tara na, mabilis lang to. Sa kwarto niyo ba ni Rosa? Dito na lang tayo sa sala. Ayoko nang pumanik. Nahawa na yata ako sa rayuma ng asawa mo. Halikan ko yung tuhod mo eh. Nakakagamot ng rayuma laway ko. Sa labi ka muna. Tapos pababa sa tuhod ko. O sige, sabi mo eh. Halika nga rito. Mga hayop! Rosa! Hayop! Rosa, teka lang. Walang teka lang! Wala nang preno yung kademonyohan ninyo eh! May pahalik pa sa tuhod! Ano ka, santo? Please, hayaan mo kami mag-explain. Kahit anong explanation ninyo, wala akong tatanggapin! Rosa, makinig ka. Hindi namin to sinasadya. Hindi sinasadya? Biglaan lang ba? Parang hindi naman. Parang komportable nga ang paghaharutan ninyong dalawa eh. Hindi yan biglaan. Oo, aminin ko may katagalan na. Ang kakapal ng mukha ninyo! Rosa, tumayo ka muna! Yun ang dapat sa'yo! Masakit ka! Baka mabuto tayo ni Buboy. Hindi mo yung buhok ni Minda. Ngayon, nagawa mo pa mag-alala kay Buboy? Hindi mo ba naisip yun habang nagpapalitan kayo ng laway ng haliparot ng Mindang ito? Please, Rosa. Mali kami, oo. Please, tigilan na natin to. Kung kailan kayo nahuli, tsaka nyo maiisipang itigil. Sinabi ng tama na eh. Tigilan mo ng pananakit kay Minda. Magaling! Para sa kabit mo, nagawa mo akong itulak at saktan! Para talaga sa kabit mo! Sorry kung naitulak kita. Hindi ko sinasadya. Ayaw mo kasi tumigil eh. Hindi sinasadya? Ilang beses yung bang gagasgasin ang mga salitang yan, ha? Hindi na ako naniniwala sa salitang yan! Sinadya mo ako itulak! Sinadya mo ako saktan! Sinadya mo kumabit sa huda sa babae na to! Sorry, Rosa. Sorry. Pero please, huwag nating ipaalam to kay Buboy. Mahal ko ang anak mo. Hindi ko siya kayang mawala sa akin. Sana bago mo hinubad ang panty mo para sa asawa ko, naisip mo sana yan! Mali naman talaga eh. Mali talaga. Nagpatukso ako, oo. Nalungkot. Pasensya na. Hanggang ganyan na lang kaya mong sabihin, ha? Kasi ayoko nang depensahan ang sarili ko. Mali ako. Rosa, pag-usapan natin to. Para sa kapakanan ni Buboy. Pag-usapan natin to, pakiusap. Sa ating tatlo, ako lang ang nag-iisip sa kapakanan ni Buboy. Kayong dalawa, wala kayong ibang iniisip kundi ang init ng mga pang-ibaba ninyo. Mga hayop! Walang yaka talaga, Minda! Uy! Rosa! Ako na, Rosa! Nasasaktan ako! Dapat lang masaktan ka! Kulang pa nga ito sa ginawa niya sa amin ni Boboy eh! Tama na, Rosa! Tama na! Hindi! Wala na akong awa! Kung meron man ako natitirang awa, para na lang yun sa anak ko! Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko nang marinig ko nang paulit-ulit ang pangalan ng anak ko. Napaiyak na lamang ako at napaupo sa sahig sa sobrang sakit ng nararamdaman ko. Hindi nagtagal ang panginginig ng katawang ko, sinubukan akong yakapin ni Vic pero sinampal ko siya ng ilang ulit. Hindi naman niya ako nilabanan dahil alam niyang deserve niya yon. Nang mapagod akong saktan silang pareho ay doon na ako kinausap ni Vic at inamin niyang matagal na silang nagkaroon ng lihim na relasyon. Bago pa man din maging sina Minda at Buboy. 1 buwan lang ang naging relasyon na yon dahil nakonsensya daw si Vic at na-realize niyang ako pa rin ang mahal niya. Nagalit si Minda at sinubukang gumanti. Nagpaligaw siya kay Buboy at na-fall na si Buboy sa kanya. Inakala ni Minda na paglalaruan lang niya si Buboy para saktan si Vic. Pero nahulog na rin si Minda sa kanya habang tumatagal.
Inakala ni Minda na nawala na ang nararamdaman niya para kay Vic mula noong maging sila ni Buboy, pero nagkamali siya. Mula noong tumira si Minda sa bahay ay nanumbalik ang pagmamahal niya para kay Vic at ganon din ang asawa ko para sa kanya. Sinubukan naman daw nilang pigilan ng nararamdaman nila pero nahirapan sila dahil nagkalapit silang muli. Hindi naman nawala ang nararamdaman ni Minda para kay Buboy at aminado naman siyang mas mahal niya ang anak ko kesa sa asawa ko. Nadala lang daw sila ng init ng nararamdaman nila sa tuwing naiiwan silang dalawa na magkasama ni Vic. Nagkamali sila na napasunod sila ng tawag ng laman pero handa na raw nilang talikuran ang ginagawa nila. Nakiusap sila na itama ang pagkakamali nila at nakiusap silang wag nang ipaalam kay Buboy ang lahat para hindi na raw masaktan pa ang aking anak. Baka kapag nalaman daw ni Buboy ang tungkol sa relasyon ni Vic at Minda ay baka kung ano pa ang gawin niya sa sarili niya. Natakot ako habang iniisip kung paanong masasaktan ang anak ko kapag nalaman niya ang katotohanan. Napamahal naman si Buboy kay Minda, baka yun na rin ang maging mitsa ng paglayo ni Buboy sa aming mag-asawa. Kaya wala akong nagawa kundi ang umuo na lamang para sa kapakanan ng anak ko. Nagpanggap kaming tatlo na parang walang nangyari at doon ako nahirapan. Araw-araw mula noon hanggang ngayon ay puro guilt na lamang ang nafe-feel ko sa tuwing nakakaharap ko si Buboy. Kaya ngayon ay gusto kong matulungan ninyo ako dahil hindi ko na alam ang gagawin ko, Papa Dudut. Tama bang ilihim ko na lang ang lahat ng ito sa anak ko at ipagpatuloy pa rin ang lahat na para bang walang nangyari? O sasabihin ko na ang katotohanan? Maraming salamat, Papa Dudut, hindi lamang sa pagbasa ng aking liham, kundi sa pakikinig na rin sa aking hinaing. Sana ay magawa ninyo akong tulungan kasama ng mga kabarangay natin na laging nakasubaybay sa inyong programa. Hanggang dito na lamang ang aking liham. More power sa inyong #1 radio station, ang Barangay LS. Ang inyong kabarangay forever, Rosa. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi dapat na ginagawang biro ang pananakit ng damdamin ng ibang tao. Hindi rin dapat gumagamit ng iba para lamang makausad tayo mula sa sakit na nararamdaman natin. Ikaw, kabarangay, handa ka bang pumasok sa relasyon kahit na hindi mo pa mahal ang isang tao? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Nela. 29 years old na ngayon at nagtatrabaho bilang isang IT specialist. Nagkaroon ako ng long-time boyfriend noon. Carlo ang pangalan niya at akala ko talaga ay siya na, yung makakasama ko sa panghabang buhay. Marami na kasi kaming plano para sa hinaharap namin. Mga plano na ako na lang pala ang may gustong tuparin. Dahil bigla na lang niyang tinapos ang 6 na taong relasyon namin noon.
Ang sabi niya noong unay naguguluhan daw siya sa nararamdaman niya. At magulo rin daw silang magkakapatid noon. Ayoko mang pumayag ay wala na akong nagawa pa pero pagkalipas lamang ng 3 buwan mula nang maghiwalay kami, nalaman ko na lamang na pakakasalan na niya ang bagong girlfriend niya na buntis na noon. Doon na naging malinaw sa akin ang lahat, Papa Dudut. Nasaktan talaga ako ng sobra at hindi ko alam kung paano magsisimulang muli. Halos araw-araw akong umiiyak sa tuwing naaalala ko ang relasyon namin ni Carlo. Hanggang sa imbitahan ako ng kaibigan at katrabaho ko na si Camille na magbakasyon muna sa probinsya nila sa parteng Visayas. Gusto niya raw na tulungan ako na makapag-move on. Kaya naman sumabay na ako ng request sa kumpanya namin na makapag-work from home setup muna na kaagad namang na-approve. Tumira kami sa isang transient house na pagmamay-ari mismo ng tita ni Camille. Doon ko rin nakilala si Joshua nang minsan nasa may tabing dagat kami ni Camille. Guwapo siya, matangkad at palangiti. In-invite niya ako kinabukasan noon sa bahay nila na malapit lang naman daw sa transient house namin. Fiesta daw kasi sa kanila at may kaunting handaan. Sasama dapat si Camille pero umatake ang migraine niya kaya naman ako na lamang ang pumunta sa bahay nina Joshua, Papa Dudut. Ang sarap nitong pansit, Joshua. Mabuti naman at nagustuhan mo. Special recipe talaga yan ni Mama. Pero masarap talaga lahat ng pagkain na handa nyo. Itong pansit lang talaga yung pinakapaborito ko sa lahat. Iyan din kasi ang palaging request ni Joshua tuwing may handaan dito sa bahay. Di pwedeng mawala ang pansit na yan. Kahit nga yung ibang kamag-anak namin kapag pumupunta dito sa bahay, yung pansit din ang palaging hinahanap. Sayang nga lang at hindi sila makakapunta ngayon kasi may iba na silang nakaset na mga lakad. Okay lang yun, Joshua. Sigurado naman ako na may iba pang chance o okasyon pa na makilala ko sila. Sasarap ba naman ang luto ng mama mo? Papapabalik talaga ako dito sa inyo. Akala ko nga, hindi mo magugustuhan ang mga simpleng pagkain na inihanda ko. Naku, sa quality at lasa ng mga niluto niyo po, pwedeng ilaban sa mga sikat na restaurant sa Manila yung tita. Iyan naman ang malabong mangyari dahil wala naman akong balak magtayo ng restauran. Gusto ko lang talaga magluto. Nako, lalo na kapag may mga okasyon dito sa bahay. At natutuwa ako na nagustuhan mo mga niluto kong pagkain. Nako tita, sobrang nagustuhan ko po talaga. Kapag napadalas ako ng kain dito sa inyo, baka hindi na ako makilala ng mga magulang ko pagbalik ko sa Manila. Dahil sigurado tataba talaga ako sa sarap ng mga pagkain nyo dito. Nga pala, Nela, wala ka namang gagawin mamaya, no? Ipapasyal sana kita sa may perya mamaya. Ay, dumaan din kayo ng simbahan para makita ni Nela kung gaano kaganda ang simbahan natin dito. Yun kung okay lang naman sa kanya. Nako, oo naman po, ayos lang sa akin. Wala naman po kung kahit na anong lakad ngayon, tita Mabuti naman kung ganon. Para makita mo na kahit maliit yung bayan namin, marami ka pa rin pwedeng pasyalan dito. Sigurado naman po ako na mag-e-enjoy ako sa araw na to kasi kasama ko si Joshua. Joshua, thank you sa paghatid mo sa akin pa uwi ha. Wala yon, sana nag-enjoy ka kanina. Naku, kung alam mo lang, sobrang nag-enjoy talaga ako kanina. Naubos nga yung energy ko sa katatawa dahil sa mga joke na baon mo Tapos sobrang ganda pa ng lugar na pinasyalan natin kanina. Sobrang relaxing talaga. Ako rin, sobrang nag-enjoy ako kanina.
Lalo na nung hinawakan mo yung kamay ko habang naglalakad tayo sa may tulay kanina. Bakit? Ayaw mo ba yung ginawa ko na yun? Siyempre sobrang gusto, Nela. Nagulat lang talaga ako tsaka natatakot ako na baka isipin mo na sinasamantala ko yung kabaitan mo. Gusto ko lang talaga na ma-enjoy mo ang lugar namin at yung bakasyon mo. Para saan yung halik na yon? Para ipaalam sa'yo na sobrang nag-enjoy ako nakasama ka. Ang dami mo pa kasing sinasabi. Sorry. Sige, uuwi na rin ako para makapagpahinga ka na. Okay, sige. Ingat ka sa pagmumotor mo ha. Salamat. See you tomorrow? Oo naman, pupuntahan kita ulit dito. See you bukas. Bye. Sus, nangangamoy love life na yata tayo dito, ha? Kanina ka pa ba dyan sa likod ko, Camille? Ay, hindi naman. Pero kanina pa ako nakasilip doon sa may bintana. At nakita ko na hinalikan mo silip si Joshua. Grabe sis! I'm so happy for you! Finally, makakalimutan mo talaga yung ex mo dahil dyan sa bago mong love life. Bagong love life ka dyan. Hindi ko jojowain si Joshua, no? Hala, bakit may goodbye kiss ka pa sa lips kanina? Ano ka ba? Etos lang yun. Gusto ko lang siyang pakiligin at saka yung sarili ko habang nandito tayo sa probinsya. Pero wala talaga akong balak dalhin sa Manila kung ano man yung meron sa amin ni Joshua, no? Hanggang dito na lang yun. Pagbalik natin ng Manila, back to reality na rin ako tas ibablock ko na rin yan si Joshua. Papadudot na padalas ang pagkikita namin ni Joshua. Palagi niya akong pinupuntahan sa transient house namin. Minsan dumadalaw siya doon pero mas madalas na namamasyal kami sakay ng motor niya. Pinakilala niya ako sa mga kaibigan at ibang kamag-anak niya. Palagi siyang tinutokso ng mga ito sa kung ano raw ba ang estado ng relasyon naming dalawa. Siyempre ngumiti lamang ako habang si Joshua ay namumula mga pisngi. Sa totoo lang, wala sa plano ko ang pumasok kaagad sa isang relasyon. Hinahayaan ko na mag-enjoy muna ako sa mga kung sino man ang makikilala ko. Nagkataon na si Joshua ang nandun sa probinsya at nag-i-enjoy naman talaga ako noon na kasama siya. Nakita ko naman na masaya rin siya lalo na kapag magkahawak ang mga kamay namin o kapag nilalambing at hinahalikan ko siya. Gusto ko naman si Joshua pero hindi ko siya nakikita na boyfriend ko ng pangmatagalan, Papa Dudut. Girl, una na ako sa loob ng airport ha! Sige, susunod na rin ako. Ay, bye Joshua! Bye, Camille! Joshua, thank you nga pala ulit sa paghatid mo sa amin ni Camille dito sa airport, ha? Nanghiram ka pa talaga ng kotse para lang magkasya yung mga gamit namin. Wala yon. Gusto ko rin naman na ako mismo ang maghatid sa inyo dito eh. Sayang nga lang at hindi ka na nakapagpaalam kay Mama. Ako, oo nga eh. Si Camille kasi late na nagising. Kaya hindi natuloy yung plano natin na dumaan muna sa inyo bago dumiretso sa airport. Okay lang kasi nakausap ka naman namin saglit ni Mama sa video call kanina. Natuwa nga ako kasi nakausap ko siya kahit saglit lang eh. Alam mo, sobrang mamimiss ko talaga yung mga luto niya. Yung mga luto lang ba ni Mama ang mamimiss mo? Pati yung lugar na to. Yung mga pagkain dito, tsaka... Ako. Ang lambot talaga ng mga kamay mo, Nela. Mamimiss kong hawakan ng mga to. Alam mo, nag-uusap kami ni Mama kagabi at nagpaalam na ako sa kanya. Ano namang pinagpaalam mo sa kanya? Na gusto kong pumunta ng Manila. Ha? Pupunta ka ng Manila? Di ba sinabi ko naman sa'yo yung mga plano ko? Na gusto kong sumunod sa'yo sa Manila? Oo nga, pero hindi ko naman alam na seryoso ka nung sabihin mo yun. Bakit naman ako hindi magiging seryoso eh? Alam mo naman na seryoso ako sa'yo. Nela,
Hintayin mo ako ha. Anong ibig mong sabihin? Hintayin mo yung pagdating ko sa Manila. Mag-iipon lang ako ng konti tapos susunod na rin ako sa'yo doon. May nakausap na rin ako na kamag-anak namin na nakatira doon. Matutulungan daw nila akong makahanap ng trabaho saka pwede pa nila akong patuloyin muna sa kanila hanggang sa... Teka, Joshua, relax ha, relax. Ang dami mo ng plano eh. Hindi ko na masundan lahat. Sorry, medyo na-excite lang ako na magsimula ng bagong buhay kasama ka. Ang totoo, medyo kinakabahan din ako kasi never pa ako nakapunta ng Manila eh. Pero huwag kang mag-alala. Mabilis naman akong masanay sa isang lugar. Sigurado ako na makakahanap ka agad ako ng trabaho na malapit sa'yo. Para palagi pa rin tayong magkasamang dalawa. Joshua, I'm sorry pero sa tingin ko, huwag ka munang magpadalos-dalos sa mga desisyon mo. Hindi ako nagpapadalos-dalos, Nela. Pinag-isipan ko na lahat to. Sigurado na ako sa mga gusto kong gawin at pagsunod sa'yo sa Manila. But I don't think we're going to work. Ano bang sinasabi mo, Nela? Joshua, I'm sorry pero hanggang dito na lang tayo. Hindi ko maintindihan. Gusto mo rin naman ako, di ba? Nela, sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo na rin ako, di ba? Aminin ko na nag-enjoy ako sa lahat ng oras na kasama kita. Kaya lang Ano? Kaya lang hindi kita mahal. I'm sorry, Joshua. Hanggang dito na lang talaga tayo. Papa Dudut, kahit noong mga araw na magkasama kami ni Joshua, palagi kong naririnig ang mga plano niya na pagsunod sa akin sa Maynila at paghahanap ng trabaho dito. Hindi ko naman sineseryoso yun kasi wala talaga sa isipan ko na patagalin ang kung anuman ang meron sa aming dalawa. Gusto ko lang mag-enjoy at saglit na makalimot sa pagkawasak ng puso ko nang dahil sa ex-boyfriend ko. Pero hindi ibig sabihin na gusto ko nang pumasok sa isang relasyon. Nagigilty din naman ako sa mga sinabi ko sa kanya lalo na nang naluluhanan niya akong niyakap ng mahigpit. Paulit-ulit niyang sinasabi kung gaano niya ako kamahal at kung gaano niya kagusto na sumunod sa Maynila para makasama ako. Pero bukod sa hindi pa ako handang pumasok sa relasyon, hindi rin talaga si Joshua ang tipo na gagawin kong boyfriend. Alam ko sa sarili ko na kahit formal niya akong ligawan ay hindi ko siya seseryosohin o sasagutin man lang, Papa Dudut. Hindi ko nakikita na magiging kami in the near future, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makabalik ako ng Maynila ay naramdaman ko na kahit papaano ay nakatulong ng isang buwan ng pagbabakasyon at trabaho ko sa probinsya. Mula kasi noon ay hindi na ako gabi-gabing umiiyak ng dahil sa ex-boyfriend ko. Hindi ko na rin siya masyadong naaalala at kung pumasok man siya sa isipan ko ay napapailing na lamang ako at hindi na naiiyak kagaya noong bago pa lamang kaming naghiwalay. Si Joshua naman ay panay pa rin ang pagtitext at chat sa akin noon, Papa Dudut. Halos araw-araw ay tumatawag din siya sa akin. Kahit blinak ko na ang number niya at mga social media accounts. Kaya lang gumagamit pa rin po siya noon ng ibang mga number at nagka-create pa ng ilang dami account para i-message ako sa aking Facebook. Minsan pa nga ay nagko-comment pa siya sa mga public post ko na kaagad ko namang dinidelete. Kaya naman nag-decide na po ako noong i-private na ang lahat ng mga social media accounts ko. Papa Dudut.
Medyo mabigat pa rin yung pakiramdam ko pero mas okay naman kaysa kahapon. Pasensya na pala kung ikaw yung sumalo ng trabaho ko, ha? Ano ka ba? Ayos lang yun. Mas mahalaga na makapagpahinga ka ngayon. Ano daw ba yung sakit mo? Di ko pa nga alam kasi wala pa yung resulta ng blood at lab test ko. Ngayon pa lang makukuha ni Mami. Pero alam mo, pakiramdam ko dengue to eh. Talaga? Paano mo naman nasabi? Parang lahat kasi ng sintomas naramdaman ko kahapon eh. Kaya nung sabihin ng doktor na kailangan ko magpa-confine, pumayag na kagad ako. Taas na rin kasi ng lagnat ko, saka parang mahihimatay na ako sa sobrang bigat ng pakiramdam eh. Kaya nga magpahinga ka lang na mabuti para makabalik ka na dito sa office at makapagtsikahan na ulit tayo. Ay nako, yan talaga yung una kong gagawin kasi sobrang boring dito sa ospital. Ramdam ko nga. Sige na girl. Kailangan ko rin ibabatong tawag at may mga kailangan pa akong tapusing trabaho. Get well soon ulit ha. Salamat Camille, bye. Gising ka na pala. Opo, tumawag kasi si Camille kanina eh. Kumusta nang pakiramdam mo ngayon? Mas maayos na po kaysa kahapon. Ang haba rin po kasi ng tulog ko, umiepekto na rin siguro yung mga gamot na pinainom sa akin. Mabuti naman kung ganun. Nag-alala talaga ako kasi ramdam ko yung panghihina mo kanina. Tapos ang taas pa ng lagnat mo. Hirap pa nga rin po talaga ako makabangon kaya tumawag na po ako kagad sa opisina para ipaalam na hindi pa ako makakapasok. Siya nga pala, nakuha ko na nga pala ang mga resulta ng lab at blood test mo. Normal lahat ang resulta, Nela. Ha? Wala po akong dengue? Yun din ang akala ko na sakit mo pero wala ka daw dengue o kahit na anong sakit. Pero bakit iba po yung pakiramdam ko sa katawan ko? Para akong tatrangkasuhin na basta hindi ko maintindihan eh. Ano ba kasing ginawa niyo ni Camille sa bakasyon niyo at bigla ka na lang ng hina ng ganyan? Normal lang pong bakasyon tsaka pamamasyal. Wala po kaming kahit na anong extreme na activity na ginawa doon. Pero bakit naman parang masyadong nabugbog yung katawan mo sa pagod? Di ko rin po alam, Mami. Basta paggising ko kahapon, para akong nag-gym ng 1 buong linggo dahil sa sobrang sakit ng katawan. Papadudot, sobrang weird talaga ng pakiramdam ko ng umaga na yon. Masakit lahat ng parte ng katawan ko. Pati paglalakad noon ay nahihirapan ako kaya pumayag na kaagad ako na magpa-confine. Sa dami ng test na ginawa sa akin ay hindi rin nila nalaman kung ano ang naging dahilan ng biglang panghihina ng katawan ko. Ilang ulit din nagtatanong sina Mami at Daddy noon tungkol sa mga ginawa namin sa probinsya. Inisip kasi nila na baka kung ano-anong activity ang ginawa namin kaya sumakit na lamang bigla ng gano'n ang katawan ko. Pero bukod sa pagtatrabaho sa transient house at pamamasyal kasama si Joshua ay wala na akong ibang natatandaan na ginawa namin. Mabuti na lang kahit papaano ay nagsimulang gumaan ang pakiramdam ko sa paglipas ng 3 araw. Umuwi na ako ng bahay at kinabukasan ay nakabalik na rin po ako sa pagtatrabaho. Nagsimula nang maging normal ang lahat sa buhay ko dahil hindi na rin nangungulit pa si Joshua. Pero isang kakaibang pangyayari ang naranasan ng katawan ko noon, Papa Dudut. Ano tong nandito sa mukha at leg ko? Bakit ang dami kong sugat? Mami! Mami! Oh anak, bakit sumisigaw ka dyan at... Ay Diyos ko, anong nangyari sa mukha at leeg mo? Hindi ko po alam, Mami. Tingnan niyo po, meron din dito sa braso ko. Ang dami mong butlig sa mukha at parang nagsusugat na ang mga nana. Ang kati-kati nga po tas ang hapdi ng balat ko ngayon. Ay Diyos ko anak, namumula at namamaga talaga yung mga sugat mo. Pati yung mga mata mo namamaga din. Mami, ano kaya to?
hindi ko rin alam. Ang mabuti pa magpalit ka na ng damit at pupunta tayo ng ospital ngayon din. Nela, kumain ka muna nitong sopas na binili ko. Wala po akong ganang kumain, Mami. Kati na naman talaga ng leeg ko. Anak, kailangan mong kumain bago ka uminom ng mga gamot mo. Hindi ko nga po alam kung epekto pa yung mga gamot na yan sa akin, May. Kanina pa po ako nagpapahid ng mga ointment na nireseta ng doktor na bilhin natin, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin nararamdaman yung epekto. Kati-kati pa rin po ng balat ko. At saka, namamaga pa rin po yung mga sugat sa leeg at mukha ko. Kaya nga kailangan mong kumain para mainom mo na rin tong mga gamot mo. Nela? Oh, Camille, ikaw pala yan. Pasok ka na dito. Sige po, tita. Nela? Nela, anyari sa'yo? Nag-send na ako ng picture sa'yo, di ba? Bakit parang gulat na gulat ka pa rin? Kasi, mas grabe pala kasi talaga yung itsura ng mga sugat dyan sa balat mo pag sa personal. Pangit ba? Hindi naman. Pero, oo, pangit. Medyo nakakadiri siya tignan eh. Tsaka, nagnanana yung dyan sa mukha at leg mo. Tapos parang may tutubo na rin dyan sa mga braso mo. Kinakamot mo ba yung mga yan? Kanina ko pa nga siya sinasaway sa pagkakamot na ginagawa niya. Sobrang kati naman po kasi talaga, Mami. Kaya ang hirap pigilan. Ano daw sabi ng doktor? Hindi nila malaman kung anong klase ng rashes o sugat tong lumalabas sa balat ko. Hindi naman daw skin asthma o allergy. Kaya baka lumipat na lang kami ng ibang ospital bukas ni Mami. Alam mo, sa tingin ko, Nela, hindi na ospital ang kailangan mong puntahan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sa itsura ng mga katikati mo sa katawan, sa tingin ko, kailangan mo nang magpa-albularyo. Papadudot, akala ko nung una ay nagbibiro lamang si Camille nang banggitin niyang tungkol sa albularyo. Iniisip ko noon na baka gusto niya lamang na pagaanin ang nararamdaman ko. Grabe kasi talaga ang itsura ko noon, Papadudot. Para akong may bulutong na mas malala pa doon. Magkakaibang sugat ang tumutubo sa mukha at buong katawan ko. Pero lahat sila ay sobrang kati na para bang may kung anong lalabas mula sa balat ko. Kaya naman awang-awa talaga sa akin si Camille, lalo na nang mas matagal niyang matitigan ang balat ko. Nakita niya kung paano ako nasasaktan sa bawat pagkilos ko. Papadudot, hindi ako masyadong naniniwala sa mga maligno o ano pang mga may kinalaman sa kababalaghan. Mas pinapaniwalaan ko pa ang kakayahan ng siyensya. Alam ko na may scientific explanation ang kung anuman ang pinagdadaanan ko noon. Sadyang nahihirapan lang ang mga ospital na matukoy kung ano talaga ang pinagmumulan ng mga tumutubo sa balat ko. Kaya naman hindi ko na sineryoso ang kung ano man ang sinabi ni Camille noon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mas lumala ang kalagayan ng balat ko noon. Nakatatlong ospital na kami na pinuntahan, pero walang mga doktor ang makapagbigay ng malinaw na paliwanag sa kung ano nga ba ang tumutubo sa balat ko. Kung ano-anong mga ointment at oral medication ang ibinigay nila sa akin. Wala ni isa sa mga yon ang tumalab at nakapagpagaling ng balat ko. At sa bawat araw na lumilipas ay ramdam ko yung mas paglalim ng mga sugat sa lahat ng parte ng katawan ko. Sobrang hirap linisan ang mga sugat ko dahil palagi itong nagdurugo.
o pumuputol or pumuputok ang mga nana. May malagkit na likido na lumalabas doon na may mabahong amoy na kasama. Nang maubos ang sick leave credits ko ay pinilit kong pumasok sa opisina pero nahirapan akong mag-commute. Kitang-kita kasi sa balat ko ang mga sugat ko. Kaya naman nag-face mask at long sleeve na talaga ako, kaya lang dumidikit ang mga sugat ko sa mahabang manggas ng damit ko. At may kakaiba ring amoy ang ibinibigay ng katawang ko kahit naliligo naman ako sa araw-araw. Nag-request na lamang ulit ako ng temporary work from home setup sa opisina. At dahil sa kalagayan ko ay pumayag naman sila sa request ko. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong nahihirapan noon, Papa Dudut. Dahil bumalik ang pananakit ng katawan ko hanggang sa dumating ako sa puntong nagdesisyon na akong sundin ang payo ni Camille na papuntahin sa bahay namin ang kilala niyang manggagamot na si Mang Emong Papa Dudut. Kumusta na ang pakiramdam mo ngayon, Nela? Masakit pa rin po yung mga sugat ko eh. Parang gumagalaw yung mga sugat ko at may lalabas na kung ano mula sa loob nito. Napansin ko nga na ang sariwa ng mga sugat sa balat mo. Mang Emong, ang sakit din po ng buong katawan ko eh. Para po akong sinagasaan at tumakbo ng ilang daang kilometro. Uminom na nga po ako ng gamot sa sakit ng katawan pero wala po talagang epekto eh. Alam mo, pagpasok ko pa lang dito sa kwarto mo, may kakaiba na ako agad na nararamdaman eh. Ano pong ibig niyong sabihin? Nela, meron ka bang nakaaway bago mo naramdaman ang lahat ng ito? Nakaaway? Wala naman po, Mang Emong. Mabait na bata ang anak ko. Kahit sa kapitbahay o mga kamag-anak namin, wala siyang nakakasamaan ng loob. Kahit po sa opisina, wala akong natatandaan na nakakaaway ko. Wala ka bang naalala na baka may nasaktan kang tao kahit hindi mo sinasadya? Wala naman po kasi hindi po talaga ako palaaway tsaka... Nela, si Joshua. Sinong Joshua? Yung yung lalaking nagkagusto kay Nela nung nasa probinsya kami. Naging boyfriend mo ba siya? Hindi po, Mami, pero gusto niyang sumunod dito sa Manila para makasama ako pero sinabihan ko siya na wag na kasi ayoko na siyang paasahin palalo. Kaya ayun, pinutol ko na lahat ng pwedeng maging komunikasyon naming dalawa. Alam mo, feeling ko talaga si Joshua yun. Wala na ibang pwedeng gumawa sa'yo niyan kundi siya lang. Parang imposible naman yung sinasabi mo dahil alam kong mabuting tao si Joshua. Maraming pwedeng gawing bagay ang mga taong sobrang nasaktan. Sandali. May gagawin lang ako rito. Mang Emong, ano po yung sinusulat niyo sa papel? Orasyon ito. Laban sa barang na nangyayari ngayon sa kaibigan mo. Barang? Ibig sabihin po mambabarang si Joshua? Pwedeng oo. Pwede rin namang pinabarang kanya sa ibang tao. Pero nararamdaman ko na malakas ang kapangyarihan ng mambabarang na to. At malaki ang galit na nararamdaman ng taong gumawa sa'yo nito. Manong, ano pong gagawin niyo dyan sa maliit na papel na yan? Ito, irorolyo ko ito. At iipit ko sa ilalim ng hinlalaki ng kanang paa ni Nela. Pero Ineng, ngayon pa lang sasabihan na kita na masakit itong gagawin ko, ha? Paano po magiging masakit Papel lang yung ilalagay niyo sa hinlalaki ng paa niya. Hindi lang ito basta papel. Papel na may nakasulat na orasyon at kasamang dasal ko. Nela, Po. ilalagay ko na ito dito sa ilalim ng hinlalaki mo, ha? Ano man ang sakit na maramdaman mo, kailangan mo yung tiisin. Dahil doble o triple ang sakit na nararamdaman ng taong gumawa nito sa'yo. Sige po, Mang Emong. Sige, ito ilalagay ko na, Nela.
Tiisin mo lang. Tiisin mo. Kailangan nating mapaalis ang mambabarang na gumawa nito sa katawan mo. Kung sino ka mang mambabarang ka, tigilan mo na ang katawan ng babaeng ito! Ano po? Ang sakit na! Kailangan nating mapatigil ang mambabarang na yan. Tinisin mo ang sakit, Nela. Dahil mas nasasaktan ng mambabarang sa oras na to. Kaya ikaw, mambabarang ka, tigil mo na yung ginagawa mo sa katawan ni Nela. Tigilan mo na ang pambabarang mo sa kanya! Ayoko na po! Sobrang sakit na po talaga! Tama na po! Mang Ewang! Ayoko na po! Sobrang sakit na po talaga! Tama na po! Papadudot nung sabihin ni Camille na baka si Joshua ang may pakana sa kung anuman ang nangyayari sa akin ay hindi talaga ako makapaniwala. Kasi bukod sa hindi naman ako naniniwala sa kulam ay naniniwala ako na mabuting tao si Joshua. Kahit nasaktan ko siya, alam ko na hindi niya kayang gawin sa akin ang bagay na yon. Sa maikling panahon na nakasama at nakilala ko siya ay sigurado ako na mabuti siyang tao. Hindi ko rin alam kung may epekto pa ba talaga sa kanya yung ginawa ng albularyo sa akin, pero sobrang sakit talaga physically nung ginawa niyang pag-ipit ng rolyo sa daliri ng hinlalaki ng kanang paa ko. Pakiramdam ko ay parang sinusunog o pinapako ang daliri ng mga paa ko. Ang sabi ng albularyo ay doble o triple raw ang sakit na nararamdaman ng taong kumukulam sa akin dahil sa ginagawa niya. Pero pagkatapos nga raw ng lahat ng yon ay wala ring nangyaring pagbabago sa mga sugat ko. Mas lalo pa ngang lumala ang mga sugat sa balat ko. Sinubukan naming kontakin si Joshua para humingi ng tawad sa kanya. Inunblock ko lahat ng social media account at cellphone number na ginamit niya noon para makontak ako. Kaya lang ay wala na rin akong makontak alinman sa mga account o cellphone numbers na yon. Papadudot. Nela, si Tita Joanne mo to. Pwede ba akong pumasok? Sige po, tita. Pasok po kayo. Kumusta ka na? Ayos lang naman po. Kanina ka pa hinahanap ng mga pinsan mo. Pero ang sabi ng mami mo, ayaw mo daw lumabas ng kwarto mo. Ayoko lang naman po na mapag-usapan ako sa labas, Tita Joanne. Nakikita niyo naman po yung kalagayan ko ngayon, di ba? Ang dami ko pong sugat sa balat. Ano bang sabi ng doktor na tumingin sa'yo? Hindi po nila matukoy kung ano tong tumubo sa balat ko eh. Ginamit ko naman po lahat ng nireseta nilang ointment. Ininom ko lahat ng gamot na kailangan kong inumin. Pero wala pong gumana ni isa sa mga yun. Nagpatingin na nga rin po ko sa ibang manggagamot eh. Ano naman ang naging resulta ng pagpapatingin mo sa manggagamot? Sabi niya po, pinabarang daw po ako nung taong galit na galit sa akin. May nakaaway ka? Kaya kanya pinabarang? May nasaktan po akong tao, tita. Hindi ko po sinasadya na paasahin siya sa bandang huli. Alam niyo, tita, sa totoo lang po, hindi naman ako naniniwala sa barang o sa kung ano pa mang mga kababalaghan eh. Pero sa tingin ko, deserve ko po kung ano man po yung nangyayari sa akin ngayon. Nela, wag mong sabihin yan. Nakasakit po kasi ako ng tao, Tita Joanne. Gumamit ako ng ibang tao para makamove on agad dun sa ex-boyfriend ko. Ginamit ko lang siya para sa sariling kapakanan ko.
Kung totoo man po na pinabarang niya ako, hindi ko siya masisisi kasi nasaktan lang naman po siya ng dahil sa akin eh. Nasaktan siya dahil sa pagiging makasarili ko. Hindi ko alam kung makakatulong to. Pero gusto mo bang ipag-pray over ka namin ng mga ka-churchmate ko? Imbitado rin kasi sila sa birthday celebration ng lola mo, kaya nandyan din sila ngayon sa labas. Sigurado ako na kahit paano, makakatulong to sa kalagayan at nararamdaman mo ngayon. Kung ayos lang sa'yo, papapasukin ko sila dito sa kwarto mo para makapag-pray over tayo ng sabay-sabay nila. Sige po, tita. Ayos lang po sa akin. Sa tingin ko, matinding dasal ang kailangan ko para tuluyan na akong gumaling. Sadyang nakalimutan ko lang na may Diyos pala. At yun ang kailangan kong ibalik sa buhay ko. Ang pananampalataya ako sa Diyos. Papadudo, tuluyan na talaga akong nawala ng pag-asa na gumaling noon. Grabe na kasi talaga yung mga butlig, sugat at mga nana na kumalat sa balat ko. Naamoy ko na rin noon ang malansang amoy ng mga sugat ko na yon. Kaya hindi na talaga ako makalabas pa ng bahay kahit para man lang mamalengke o tumambay sa mall. Nag-request na rin ako ng pangmatagalan na work from home setup. Buti na lang at pinayagan ako ng kumpanya namin kasi kung hindi ay baka maparesign na lamang ako nang wala sa oras. Hindi ko na kasi talaga kayang bumiyahe o pumasok sa opisina. Grabe yung tinginan at parinig sa akin ng mga tao sa paligid ko. Kita ko yung pandidiri sa mukha nila at yung mga tinginan ng mga mata nila sa balat ko. Parang gusto ko na lamang lamunin ako ng lupa noon. Kaya naman wala na akong ibang ginawa kung hindi ang magtrabaho at magkulong sa loob ng kwarto ko. Kahit pa nga may family gathering na sa bahay namin mismo ginaganap ay nagkukulong pa rin ako sa kwarto ko. Ayoko kasing makita at pandirihan ako ng mga tao. Nagdalawang isip pa nga akong pumayag nang sabihin ni Tita Joanne ang tungkol sa pagpipray over na gusto nilang gawin sa akin. Pumayag na lamang ako kasi naisip ko na wala na rin namang mawawala. Ilang saglit lang pagkatapos niyang lumabas, bumalik din siya sa kwarto kasama ang ibang mga churchmate niya. Sinabihan niya muna ako noon na ipikit ang aking mga mata. Pagsisihan ko ang mga kasalanan ko at humingi ako ng tawad sa mga taong nagkasala sa akin. Sinunod ko po ang lahat ng sinabi niyang yon hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili ko na umiiyak. Habang nagpe-pray over sina Tita Joanne ay halo-halo ng emosyon ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Guilt, galit, takot at awa. Halos humaguluhol na ako nang matapos sila sa kanilang pagdarasal. Pagkatapos noon ay biglang gumaan ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano at bakit nangyari yon at pagkalipas nga ng ilang araw ay himalang unti-unting natuyo ang mga sugat ko hanggang sa tuluyan na ngang gumaling ang mga yon. Hindi ako naniniwala sa kababalaghan. Pero sigurado ako na malaking tulong ang pagpe-pray over na ginawa sa akin ni Tita Joanne. Ngayon po, Papa Dudut, 2 taon na rin ang nakalipas mula na mangyari ang lahat ng ito. Wala na akong naging balita pa kay Joshua. Hindi ko na rin sinubukan pang hanapin si Joshua at wala na rin ang mga sugat sa balat ko. Pero may naiwan na malalim na mga peklat na palaging nagpapaalala sa akin na huwag paglaruan ang damdamin ng ibang tao. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana po ay may naiwan po itong aral sa ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Nella. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Hanggang saan mo kayang manahimik sa nakikita mong pagmamaltrato sa iyong kapwa dahil natatakot ka na mapahamak at madamay sa gulo ng iba? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa iyo at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Andrea, taga Quezon City. 25 years old at pamilyado na ako. Ako po ay dating sales lady, Papa Dudut, sa isang mall, pero minalas na mawala ng trabaho dahil nga po sa pandemya. Kaya ngayon ay nag-online selling na lamang po muna. Dahil din po dito ay maraming oras na rin po akong nakikinig sa Barangay LS sa inyong programa. Sa awa naman po ng Diyos ay nakakaraos-raos naman kami ng pamilya ko sa ngayon, kahit na dalawa po kami ng asawa kong si Melvin na nawala ng trabaho. At tumututok na lamang po kami sa pag-resell ng mga pagkain online. Sa tingin ko po ay medyo nakagaan dahil isa pa lamang po ang anak namin. At dahil din sa tingin ko ay kahit papaano ay naging mabait po ang tadhana sa amin. Dahil na rin sa isang magandang bagay na ginawa ko noong ako ay nagbubuntis pa lamang. Gayunman, ang magandang bagay din pong yon ang nakapagbigay sa akin ng iba yung lungkot at sakit sa dibdib ko na hanggang sa ngayon ay dinadala ko pa rin. At eto na nga po, Papa Dudut, ang gusto kong ibahagi sa inyo at sa ating mga kabarangay. Nakatira po kami sa isang bliss type na lumang building. At ang inuupahan po naming bahay ay pinagawa ng divider ng may-ari para pwedeng paupahan sa dalawang pamilya. Medyo masikip po ang espasyo, pero okay na rin po dahil mura lang naman ang upa namin. Dito na po kami lumipat ni Melvin matapos naming magpakasal at bumukod sa mga pamilya namin. Dahil malapit din po ito sa pinagtatrabahuhan niyang restaurant. Medyo maayos naman po ang lugar na nilipatan namin. Pero karamihan sa kanila ay magkakakilala na at kami lang ang baguhan. Kahit na building po siya ay halos ando na rin po ang lahat. May mga nagtayo ng maliliit na tindahan, may mga nagiinuman kung minsan at mga batang naglalaro sa pasilyo. Ang aming cashier po sa unit ay isang pamilya, mag-asawang nasa 40 to 50 years old na at may 3 anak. Ang panganay nila ay babaeng college na working student. Ang sumunod ay lalaki na parang magka-college na rin. At ang bunso naman ay nasa 12 to 13 years old na lalaki. Pero hindi ito nag-aaral dahil isa po siyang special child. Hello! Hello din. Ano pangalan mo? Andrea. Ikaw yung bago naming kapitbahay, no? Oo, ako nga. Ikaw, anong pangalan mo? Makmak. Nice to meet you, Makmak. Ha? Sabi ko, natutuwa ako na makilala ka. Ah, ako rin. Ang ganda mo naman, Ate Andrea. Ay, thank you. May boyfriend ka na, ate? Ay, hindi. Asawa na. May asawa na ako. Ah, parang ang bata mo pa. 22 na ako. Ha? Ano yun? 22. Ano yun? 22 years old. Ah, matanda na ba yun? Oo. Ikaw, ilang taon ka na? Di ko alam. Di mo alam? Bakit hindi mo alam? Hindi ko alam eh. Ah, ganun ba? Wala ka bang pasok ngayon, Makmak? Pasok saan? Sa eskwelahan. Ha? Di ka nag-aaral? Hindi. Makmak! Po! Nakuha mo na ba yung sukli ko kanina kay Aling Tess? Hindi pa po! Abay, punyemas ka naman, bata ka. Inutil ka talaga. Kanina ko pa inutos Kunin mo na! Opo! Sige ate, alis muna ako. Okay, sige Makmak. Simula pa lang po ay hindi na maganda ang vibe sa akin ng pamilyang katabi namin, Papa Dudut. Malimit po silang nagsisigawan at parang lahat ay palaging mainit ang ulo.
Bagay na nakaka-stress po sa akin ng husto lalo pat buntis pa ako noon. Pero ang pinaka hindi ko po komportable ay dahil palagi nilang sinisigawan si Makmak. Lalo pat isa itong special child. Tansya ko po ay nasa 12 to 13 years old na nga po ang bata. Pero parang ang pag-iisip niya ay parang pampitong gulang pa lamang. At dahil nga po sa kanyang kondisyon ay parang bata nga rin po talaga itong kumilos at magsalita. Kung minsan ay parang nagwawala at nagtatantrums din siya. Bagay na parang hindi na pagpapasensyahan ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Nung una ay sinusubukan ko pa rin pong intindihin ang kanyang mga kamag-anak. Dahil wala naman po ako sa posisyon nila. Bilang isang buntis at magiging ina na rin po ng panahon na yon, ay iniwasan ko rin pong husgahan sila kaagad. Dahil sigurado akong tiyak na mahirap para sa isang magulang ang magkaroon ng anak na may espesyal na mga pangangailangan at kondisyon. Bagay na ipinagdarasal ko po talaga noon na hindi naman dumapos sa ipinagbubuntis ko. Pero habang lumilipas po ang mga linggo, ay mas nabahala na po ako sa aking mga naririnig na pagtrato nila kay Makmak. Tinamaan ang magaling ka talagang bata ka! Lintik ka! Pagkakain kasi, kumain lang! Lintik, munti ka pa mabubugtong pa ako! Leche ka ha! Inutil ka rin kasi tulad ng anak mo na to, Gloria! Bakit mo kasi binigyan ng babasagin na baso? Dapat yung plastic lang binibigay mo dito eh! Pakain ko sa inyo mag-ina tong bubog eh! Nasa hugasan lahat eh! Ito kasing si Lester, tatamad-tamad. Dapat hinugasan mo na yung lahat ng mga kinainan! Pihira! Bakit ako sinisisi nyo? Ako ba nakabasag? Ako ba may tililing? Di naman ako yung abnormal ah! Tumahimik ka ng lintik ka! Hindi, mas lalo kang tatama sa akin! Gloria! Ilisin mo nga to! Lester! Ikaw na nga maglinis! Pambihira, ako na naman eh! Ako ba nakabasag? Ba't di nyo ipalinis niyan kay Makmak? Tanga! Kita mo na nga mahina ang utak niyan eh! Gusto mo bang dumugo yung kamay niyang kapupulot ng mga bubog? Bihira ka! Di hayaan nyo magsugat-sugat yung kamay niyan para matuto. Uisit, ang dahil pa sinasabi! Linisin mo na, kundi pati ikaw, tatama sa akin! Pesting buhay naman to. Bakit kasi hindi nyo pa ipasok sa mental yan para hindi tayo napeperwisyo pare-pareho? Sana masagasaan na lang yan. Diyos ko, eto na naman sila. Ano ba yan, Melvin? Mapapaanak ako ng maaga nito sa mga kapitbahay natin eh. Pabayaan mo na lang. Huwag ka na ma-stress. At saka kawawa si Makmak. Alam naman nila na special child yung bata. Tapos ginaganyan-ganyan nila. Baka pagod lang sa trabaho yung mag-asawa. Hala, kahit napagod pa yan, anak nila yon. Kadugo nila yon. Galing sa kanila yon. At saka kahit na may kondisyon yung bata, may pakiramdam pa rin yun. Sa nangyayaring yan, hindi malayong lumala pa yung kondisyon ng bata eh. Pabayaan mo na. Huwag ka na lang magpa-apekto, lalo pat buntis ka. Melvin, natatakot ako. Paano kung yung anak natin? Anong ibig mong sabihin paano? Paano kung yung anak natin maging katulad ni Makmak? Huwag ka na mag-isip ng ganyan. Kakaisip mo ng kung ano-ano, lalo may stress yung anak natin eh. Pero paano nga kung mangyari? Sobrang dalang lang naman ng ganyang kondisyon. At saka alam ko na mamana yan. Wala naman sa atin ang may lahing ganyan. Hindi pa rin tayo nakakasiguro. Tama na. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Makakasama yan sa bata. Huwag ka na magpa-apekto sa mga yan. Nasa ika-4 na buwan ko po ng pagbubuntis nang lumipat kami sa bahay na yon. At sa stress ko sa mga sigawan sa kabila ng manipis na pader na humahati sa aming maliit na inuupahan ay pakiramdam ko ay mapapaanak ako ng hindi oras. Sa mga panahon na yon ay wala pa naman po akong trabaho dahil kaka-endo ko lamang din sa dati kong pinapasukan. At ang balak sana naming mag-asawa ay sa bahay muna ako mamamalagi at mag-reselling na lamang muna ako ng make-up.
para hindi ako matagtag at ma-stress sa pamamasukan at pagkukommute at maalagaan ang aking pinagbubuntis. Pero ang bad vibes na ibinibigay po ng kapitbahay namin dahil sa kanilang sigawan at murahan, pakiramdam ko ay mapapaanak na rin po ako nang wala sa oras. Kaya most of the time ay naka-headphones na lamang ako at nakikinig sa Barangay Love Stories para hindi ko na masyadong marinig ang sigawan sa kabila. Dahil palagi din po akong nasa bahay lang ay medyo nalaman ko na rin po ng bahagya ang background ng pamilyang kapitbahay namin kahit na madalang ko lang pong makausap ang mga ito. Ang padre di pamilya po ay parang 1 o 2 beses lamang sa isang linggo kung umuwi. Nagtatrabaho po ata sa isang factory sa Laguna. Ang nanay naman ay isang mananahe. Ang panganay na babae ay nasa kolehiyo at nagwo-working student. At ang panggitna naman po ay parang senior high school pero tamad namang mag-aral. At si Makmak nga po na bunso ay ang palaging nasa bahay lang din kasama ng nanay niya at hindi po nag-aaral. Buong araw ay halos bukas ang TV nila. Bilang mga kapitbahay ay wala din naman po silang masyadong pakialam sa amin. Tulad ng pagtrato rin po nila sa isa't isa na kanya-kanyang buhay. At parang akala mo'y hindi sila magkakadugo at iisang pamilya. Ang iba naman po na aming mga kapitbahay ay nakagaanan ko naman po ng loob kahit na papaano. At batay nga po sa mga minsang pakikipagkwentuhan ko sa kanila, ay napag-alaman ko rin po na hindi naman po pala talaga taga doon ang pamilyang nakashare namin sa inuupahan naming bahay. Nauna lang po sila sa amin ng mga 5 taon. At nung una ay hindi pa nga daw po nila masyadong napansin na may kakulangan sa pag-iisip si Makmak dahil nga ito'y bata pa noon. Pero habang lumalaki po ito, ay napansin na nila na may kakaiba dito. At wala din itong nakaklose na mga bata o kalaro dahil ilang na makipaglaro ang ibang mga bata sa kanya dahil sa kanyang kondisyon. Nasayangan po ako kay Makmak, Papa Dudut, at naaawa din. Mabait po ang bata, malambing. Yun nga lang ay kung minsan ay makulit talaga at mahirap kausap. Kung minsan ay bigla na lamang pong kakatok sa amin at magbibigay ng kung anong chichirya na kinakain niya o pagkain at makikipagkwentuhan. Bagay na pinapayagan ko din naman po dahil wala rin akong halos kausap sa amin. Dahil ang asawa ko po ay buong araw na nasa trabaho. At kahit papaano ay naramdaman ko na nananabik ang bata sa tao na maging mabait at palakaibigan sa kanya. Dahil ang lahat po sa lugar namin, pati mga bata at maski na ang sarili niyang pamilya ay istorbo at katawa-tawa ang tingin sa kanya. Pwede ako pasali? Oh, sino nakasunod? Hoy, bata! Pasali! He? Huwag mo nga ako sigawan! Pasali nga sa laro nyo! Ayaw ka namin kalaro, matanda ka na! Di ako matanda! Tapos isip bata ka pa! Hindi ako isip bata! Umalis ka dito! Huwag kang mastorbo, naglalaro kami! Sa mga ugali nyo! Pangit! Pangit! Hoy, hindi kami pangit ha! Ikaw kaya ang pangit! Kayo ang pangit! Umalis ka na sabi! Huwag ka magulo dito, hindi ka naman kasali! Sige, kukunin ko to! Uy! Ibalik mo yung pamato! Ayoko! Akin lang to hanggang di nyo ang pinapasali! Akin na yan! Akin na sabi! Ano ba? Hindi ko tayo bibigay! Ayaw mo ha? Aray! Aray ko! Ba't mo ako tinulak? Buti nga sa'yo! Tay! Tay! Oh, ano nangyari? Bakit ka nadapa? Tinulak ako niya, no? Ikaw talaga lintik kang bata ka eh. Aray! Ang laki-laki mo na? Nakikipag-away ka pa dito sa mga mas maliliit sa'yo? Anong nangyayari? Eh, yung sinto-sintong yan, tinulak yung anak ko eh. Ano, Tenten, nasaktan ka ba anak? Opo!
Pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman yung kondisyon ng bata. Kaya nga dapat kinukulong yan sa bahay. Mamaya kung ano pang gawin yan dito Hindi naman ho siguro. Tsaka hindi naman po pwedeng ikulong lang yung bata. Hoy, huwag ka nga nakikialam dito. Ilayo mo sa akin yan sinto-sintong yan. Pauwiin mo niya sa kanila. Kundi papabarangay ko yung mga magulang yan. Isasama pa kita. Grabe naman ho kayo, Mang Tiklo. Tahan na, Makmak. Tara, uwi na tayo dun sa bahay nyo. Halika. Ate, wag niyo po ako susumbong kay Mama. Papagalitan po ako nun pag nalaman niyan may nakaaway ako. Sige, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin. Nang pinagtanggol ko po si Makmak kay Mang Tiklo, ay bigla pong may kung ano akong naramdaman na awa at bugso ng damdamin para protektahan siya. Siguro po ay dahil sa ako ay buntis kaya ang motherly instinct ko ang naging malakas. Pero matapos po ng pagkakataong yon, nang nanindigan ako sa isang malaki, masungit at higit na malakas na lalaki kesa sa akin, ay may malaking bahagi po sa akin ang nakaramdam at nagdesisyon na maging tagapagtanggol at tagaprotekta kay Makmak. At sa tingin ko po ay unang pagkakataon din po yon na nakaramdam na may kakampi at kaibigan si Makmak. At dahil din po sa pangyayaring yon ay mas napalapit din sa akin ang loob ng bata. Naging mas madalas po ito na kumakatok sa amin para makipagkwentuhan. At minsan nga po ay nasisita na ito ng nanay niya dahil baka raw nakakaistorbo na sa akin. Pero hinahayaan ko lang din po ang bata, Papa Dudut, dahil kahit na nga kung minsan ay may pagkamakulit, kahit papaano ay naaaliw din naman ako sa kanya. At sa tingin ko po ay siya rin po ang una kong tunay na naging kaibigan sa lugar na yon. Hindi kasi katulad ng mga normal na mga tao na po pwedeng nakangiti sa harap mo pero kung ano-ano na pala ang sinasabi sa likod mo. Ang mga katulad po ni Makmak ay busilak ang puso at sasabihin ng diretso kung ano ang totoong naiisip nila. Hindi katulad ng ibang mga normal na tao na pwede kang traidorin. Ang mga katulad ni Makmak, Papa Dudut, ay hindi ka pag-iisipan ng masama at wala ring hangarin na manloko ng kapwa. Sandali lang! Hi, Ate! Hi, Makmak! Ate, ito para sa'yo. Wow! Salamat dito sa choknat, ha? You're welcome! Aba! Nagagamit mo na yung tinuro ko sa'yo! Pasok ka muna sa loob. Ate, dito muna ako, Yay! Buka! Gusto mo ba ng juice, Makmak? Sige! Yung paborito ko! Sige, pagtitimpla kita, ha? Ito. Thank you! Wow, very good! Marunong nang mag-thank you! Sarap! Teka. Makmak, paano yung braso mo? Nahulog ka ba? Bakit ka may pasa? Ito. Nung isang araw kasi umalis si Mama, ako lang sa bahay. Kaya tinali ako ni Kuya Lester. Ha? Anong tinali? Bakit ka tinali? Kasi umalis din siya sa bahay. Pero bakit kanya tinali? Para hindi ako makalis ng bahay. Hala, sinumbong mo ba siya sa mama mo? Ha? Si Kuya Lester mo. Sinumbong mo ba siya sa mama mo dahil tinali ka? Hindi. Bakit hindi? Tinakot ka ba niya? Hindi. Dapat sinabi mo nga sa mama mo para napagsabihan ng kuya mo na wag nang gawin yun. Tinatali naman nila ako palagi. Ano? Sino? Silang lahat. Si Mama, si Papa, si Ate, si Kuya. Pag umaalis sila tapos ako lang naiwan sa bahay. Pero bakit ka tinali? Para nga daw hindi ako umalis. Kulit mo naman. Hindi yun tama.
Eh paano kung nagugutom ka na? O pag kailangan mong mag-CR? Pinipigilan ko. Diyos ko. Hindi tama yung ginagawa nila sa'yo, Makmak. Makmak! Makmak! Nasaan ka bang abnormal ka? Ay, tawag na ako ni Mama. Sige, bye-bye ate. Kinilabutan po ako sa sinabing yon ni Makmak, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na nagagawang saktan siya ng pamilya niya. At ang itali pa siya na parang hayop lang kapag kailangan niyang maiwang mag-isa lang sa bahay. Gayon pa man ay 1,000 mga bagay pa rin ang tumatakbo sa isipan ko noon. Inilagay ko din po ang sarili ko sa posisyon ng mga magulang ni Makmak. Kung ako ay magulang na nagtatrabaho at kailangang kumita ng pera para makakain, pero may anak ako na parang si Makmak na maaaring aksidenteng makasakit ng iba o ng sarili dahil sa kanyang kakulangan sa pag-iisip, ano nga ba ang dapat kong gawin? Paano kung wala nga akong mapag-iwanan sa kanya? Wala namang tayong mga daycare sa Pilipinas na libre at sagot ng gobyerno para mapag-iwanan sa bata, lalo na sa mga kagaya ni Makmak. Kapag kumuha naman ako ng bantay ay kailangan ko rin itong bayaran. At kung hahayaan ko lang naman si Makmak at ilak lang sa bahay, paano kung maglaro ito ng kung ano-ano na pwedeng simula ng sunog? Kapag hindi ko naman kinandado ang bahay, paano kung umalis ito, mawala at hindi na makabalik pa? Pero sa lahat ng mga sitwasyong iniisip ko na maaaring pinagdaraanan ng mga magulang ni Makmak, ay isa pa rin po ang isinisigaw ng aking konsensya at puso, Papa Dudut, na mali ang kanilang ginagawa kay Makmak. At kung ginagawa din ng mga kapatid ni Makmak ang pagtatali sa kanya kapag sila ay umaalis ng bahay, ay hindi rin naman sila po pwedeng sisihin din dahil mga bata pa rin naman sila. Kaya ang mga magulang lang talaga ang dapat nasisihin dahil sila ang dapat nagabay at maging huwaran ng tamang asal at moralidad sa kanilang mga anak. At dahil binabagabag po ako ng husto ng aking nalaman tungkol sa pagtatali ng mga magulang at ng mga kapatid ni Makmak sa kanya, kapag sila ay umaalis ay kinausap ko po noon si Melvin tungkol dito. Maski rin po si Melvin ay nagulat at naasiwa sa ginagawang yon ng pamilya ni Makmak. Pero nang tinanong ko si Melvin kung ano ba ang dapat naming gawin, ay doon na po medyo umatras si Melvin. Huwag na lang daw po kaming makialam dahil kapitbahay lang naman kami. At wala pa namang nangyayaring masama sa bata. At nang sinabi ko na hihintayin pa ba namin na may mangyaring masama sa bata, ang sabi lang po sa akin ni Melvin ay umiwas na lamang daw po kami sa gulo. Lalo pat bago pa lamang kami sa lugar na yon. Hindi po ako makapaniwala sa naging pasya ni Melvin, Papa Dudut. Lalo pat buntis ako at magiging ina na. Hindi ko maatim kung paanong natitiis ng mga magulang ni Makmak na itrato siya ng ganon. Wala ba silang lukso ng dugo na nararamdaman sa bata? Hindi na ba nila nakikita si Makmak na tao? At dahil ilang gabi rin po akong hindi mapakali sa kakaisip sa pagmamaltrato ng mga kapitbahay namin sa sarili nilang kadugo, ay nagpasya po ako na kausapin ang nanay ni Makmak, Papa Dudut. Kahit na sinabihan pa ako ni Melvin na huwag nang makialam. Teka! Magandang araw po, Aling Gloria. O bakit? Anong problema? Hindi, wala ho. Gusto ko lang po sana kayong makausap ng saglit. Tungkol saan? Ano po kasi di ho ba buntis po ako. Tapos palagi lang naman po ako nandito sa bahay. O tapos? Naisip ko lang po kung kailangan yung umalis at si Makmak lang ang may iwan sa bahay nyo, pwede nyo naman po siyang ihabilin sa akin. Ha? Pwede ko po siyang bantayan kapag wala kayong mapag-iwanan sa kanya. O bakit? Naisip ko lang po,
Kasi kung minsan, parang wala pong tao sa bahay nyo. Tapos naiisip ko baka mag-isa lang si Makmak sa bahay. Siyempre po sa kondisyon niya, nag-aalala po ako. Bakit mo naman naisipan yan? Kailangan mo ng trabaho? Ay wala kaming ekstrang pambayad sa bantay ha? Ay naku, hindi po. Wala pong bayad. Libre ko pong gagawin. Parang magkaibigan na rin naman po kami ni Makmak. Nakagaanan ko na po ng loob yung bata. Hindi, wag mo kaming intindihin. Salamat na lang. Aling Gloria. Ano? Nung isang araw ho kasi pumunta sa akin si Makmak. Tapos nakita ko may pasa siya sa braso. Tapos? Bata yan sintu-sintu pa. Malamang tumama yan sa kung saan lang. Ang sabi niya ho sa akin dahil daw po yun sa pagkakatali sa kanya ng Kuya Lester niya. Ngayon? Kaya nga po ako nagbobolontaryo na akong magbabantay sa bata. Kesa naman pong ganyan na itinatali niyo siya kapag wala kayo sa bahay. Ano gusto mong palabasin, ha? Na masama kaming magulang? Ay hindi naman po yun sa ganon. Yun ang pinapalabas mo ha? Akala mo kung sino ka. Bagong salta ka lang naman dito. At hindi ka pa ina. Kaya huwag ka magmamagaling dyan. Hindi mo alam kung anong hirap ang dinaranas namin dyan sa batang yan. Pero Aling Gloria, anak niyo ho si Makmak. Kadugo niyo yan. Kahit ganyan yung kondisyon niya, tao yan. Huwag niyo naman pong itrato na parang aso yung bata na tinatali niyo. Hoy Andrea, mag-ingat ka dyan sa mga lumalabas sa bunganga mo ha. Hindi namin tinatrato na parang aso yung bata. Yan ang sa tingin namin na mas mabuti para sa kanya. Hindi kasi nakakapag-isip yan ng tama. Pero nasasaktan nga yung bata. Yan ba ang sinumbong niya sa'yo? Hindi ho, hindi siya nagsumbong. Naisip ko lang nung nakita ko yung mga pasa niya. Pwes, wag kang makialam. Makialam ka kung ang lumabas dyan sa sinapupunan mo ay kulang-kulang din ang utak. Pero ngayon, wala kang karapatang makialam. Buhay namin ito. Pabayaan mo kami. Nang makausap ko po ang nanay ni Makmak, ay doon ko lang po nadiskubre kung gaano po nila parang kinakasuklaman ng bata. Pero naisip ko po na marahil ay ganon ang kanyang reaksyon sa kanyang anak. Dahil baka hindi rin po niya matanggap na nagkaroon siya ng isang anak na may kakulangan sa pag-iisip. Marahil ay sinisisi po niya ang kanyang sarili sa naging kondisyon ni Makmak. O baka marahil ay naiisip niya na may mali sa lahi nila mag-asawa. Kaya't kagaya ni Makmak ang lumabas sa kanila. Isang bagay na hindi siguro nila matanggap at baka posible pa nga pong ikinakahiya nila. Kaya mas lalo po akong nalungkot at nabahala para kay Makmak. Ngunit isa pong ikinabahala ko ay mula nang kausapin ko ang mga magulang ni Makmak ay madalang ko na rin po itong nakikita. Hindi na po kasi kumakatok sa amin at nakikipagkwentuhan sa akin kagaya ng dati. Kung minsan nga po pakiramdam ko ay iniiwasan ako ng bata. Dito po ako kinabahan ng husto dahil parang nakasama palalo ang pakikipag-usap ko sa nanay ni Makmak. At baka dahil sa nangyari ay mas naging malupit sila sa bata. Mahal. Ano yun? Mahal, kinakabahan ako. Bakit? Kay Makmak. Madalang ko na kasi siyang nakikita baka naman nasa bahay lang, naglalaro. Mahal, may sasabihin ako. Ano yun? Nung isang linggo kasi, kinausap ko si Aling Gloria. Tungkol saan? Sinabi ko na kung aalis sila ng bahay at maiiwan lang mag-isa si Makmak sa bahay, pwede naman nilang ipabantay sa akin yung bata. Oh, bakit ka nag-aalala? Wala namang masama dun sa sinabi mo Mabuti nga yun. Nagkakawang gawa ka pa. Kasi nabanggit ko sa kanya na alam kong tinatali nila si Makmak. Ay, mahal naman. Bakit mo sinabi yun? Bigla ako na lang nabanggit Kasi gusto na niyang tapusin agad yung usapan. Nag-aalala ako dun sa bata. Dyan sa anak natin, hindi ka nag-aalala? Melvin naman. Pwede naman ako mag-alala sa pareho. Ano namang kinalaman nun? Paano kung malaglag yung bata? Di ba, kaya nga hindi ka muna nagtrabaho para hindi ka matagtag at maalagaan mo yung anak natin? Tapos ngayon andito ka naman sa bahay, problema ng ibang taong gusto mong akuin. Melvin, ang dali para sa'yo.
Kasi hindi ikaw ang nakakarinig ng mga away at iyak ng bata sa kabila. Ako buong araw ako nandito. Ako ang nakakarinig sa lahat. Eh di wag mong pakinggan. Makinig ka sa radyo. So ang gusto mong gawin ay magbingi-bingihan ako at magbulag-bulagan sa nangyayari sa kabila? Melvin, ikaw pa ba yung kausap ko? Hindi ko kaya na walang ginagawa habang nakikita kong may naghihirap sa paligid ko. Eh tingnan mo. Ngayon, mukha nakakuha pa tayo ng kaaway. Kakapakialam mo dyan, edi parang mas lalo pang nakalala. Hindi na pinapalabas yung bata. Yun ang kinakatakot ko eh. Pabayaan mo na. Tapos na eh. Wala ka na magagawa. Pero paano kung mas lalo nilang tinatali yung bata sa loob? Paano kung pinarurusahan nila lalo yung bata? Parang umiiwas na nga sa akin si Makmak eh. Kaya nga wag mo nang dagdagan. Pabayaan mo na sila. Ang intindihin mo si baby, okay? Huwag ka na magpa-stress sa problema ng ibang tao. Walang madudulot na maganda yan sa atin. Matapos ko pong makipag-usap kay Melvin, ay mas lalo pong bumigat ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Mas lalo po akong natakot na baka dahil sa kagustuhan kong matulungan ng bata, ay mas lalo pa po itong nakasama sa kanya. Isa pa ay tama nga rin po si Melvin. Parang dahil sa ginawa ko ay nainis pa sa amin sina Aling Gloria. At may mga pagkakataon pa nga na kapag nag-aaway sila sa kabilang bahay o kapag napagsasabihan si Makmak ay parang nagpaparinig pa ito sa akin. Pinapagalitan nila si Makmak na huwag daw masyadong malakas kung umiyak dahil baka daw kung ano-ano na naman daw ang isipin ng mga malisyosang kapitbahay. Ang hindi ko po nabanggit kay Melvin ay bukod kay Aling Gloria, ay nakaaway ko rin po si Mang Tiklo na tatay ni Tenten, ang batang nakaaway ni Makmak. Mula nang namagitan ako sa pamamatok niya kay Makmak noong nag-away ang dalawang bata, ay naging masungit na rin po ito sa akin at kung minsan nga po, kapag bumibili ako sa tindahan o naglalakad ako sa pasilyo at natsetsempohan na naroon din siya, ay tinitingnan ako ng masama. Sabay parinig na ingat kayo, may sawsawera. Pero pinalampas ko na lamang po ang lahat ng yon, Papa Dudut, kahit na gustong gusto ko na rin pong pumatol kung minsan. Iniisip ko na lamang po ang sinabi sa akin ni Melvin na kailangang kumalma ako at gawing priority ang kalagayan ng magiging anak namin. At kahit na mahirap po sa kalooban ko, ay pinilit ko na lang pong hindi magpaapekto sa mga sigawan. At maski sa pag-iyak ni Makmak sa kabilang bahay. At nang tumagal ay parang naging manhid na nga rin po ako, Papa Dudut. Umabot na ako sa punto na naging normal na lamang sa akin na may magulo. Maingay at komplikado kaming mga kapitbahay. Nang tumagal kung minsan ay hindi ko na nga po napapansin na nag-aaway o nagsisigawan sila. Habang may pinapanood akong nakakatawa na video sa social media. Sa madaling sabi ay nawala na po ako ng pakialam, Papa Dudut. Kung minsan ay bigla-bigla ko rin pong naaalala na tinatali si Makmak ng mga magulang niya. Pero kaagad ko rin pong isinasantabi ang impormasyon na ito at binabaliwala. Sa isip ko ay ganun talaga. Wala na akong magagawa pa. Bukod pa dyan ay parang nasanay na rin po ako na halos hindi ko na nakikita si Makmak. Hanggang sa isang araw nang kumatok siya ulit sa pintuan namin. Sandali lang! Sino yan? Hi, ate! Oh, Makmak! May ipipigay ako sa'yo. Uy, salamat! Paborito mo yung choknat, di ba? Binigyan ako ni Aling Linda kaya bibigyan din kita. Naku, maraming salamat. You're welcome! Makmak, bakit ang tagal mo nang hindi pumupunta dito? Kasi binawalan ako ni mama eh. Pero wala siya ngayon eh, kaya andito ko. Eh sino nang kasama mo sa bahay? Si Kuya Lester lang nandyan ngayon, nagsiselfone. Buti naman at tumaan ka, namimiss na kita eh. Anong nangyari dyan sa kamay mo, Makmak? Itong peklat na to. Pinaso ko ni tatay.
Ano? Bakit ka pinaso? Bilang parusa, makulit daw ako eh. Makmak! Hindi ba sinabi ko sa'yo huwag kang pupunta dyan? La, yan na si nanay. Makmak, sandali! Lester! Ah! Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag mong palalabasin tong kapatid mo? May ginagawa ako eh. Hindi ko na malayan. Pambihira ka naman, cellphone ka na cellphone, pukpuk ko sa ulo mo yan eh. Ikaw na bata ka ha? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na dito ka lang sa bahay at huwag kang pupunta dyan sa mga chismosa sa katabi? Tumahimik ka! Baka mamaya sabihin na naman nila dyan tinatrato ka dito na parang hayop. Napaka-OA mo! O Lester, hugasan mo na itong isda at ipangat mo. O ano? Hindi pa ba sapat yung nakikinig ka sa kabila? Ano bang gusto mo't nakikisaw-saw ka pa dito, ha? Bakit may paso ang kamay ni Makmak? Ay wala ka na doon! Pakialamera ka! Sandali! Aba, ano bang gusto mo, ha? Sabi ni Makmak, pinaso raw siya ng asawa nyo. At napapaniwala ka naman. Kita mo na nga sintu-sintu yan eh. Tapos naniniwala ka sa mga lumalabas sa bunganga niyan. Eh di mas buang ka. Ano nga ho ang nangyari sa kamay niya? Bakit siya may malaking peklat? Wala ka na doon! Chismosa kang hayop ka! Muli pong danumbalik ang lahat ng galit ko sa pamilya ni Makmak, Papa Dudut. At kasabay po noon ay tinamaan din ako ng matinding guilt. Guilt dahil kinalimutan ko ang kalagayan ni Makmak. At guilt dahil ako na nga lang po ang pupwedeng makatulong kay Makmak, binigo ko pa siya. Kinausap kong muli si Melvin tungkol sa nangyari. At kagaya ng dati, ang sinabi pa rin niya sa akin ay huwag daw akong makialam. Ipinipilit ko po sa kanya na kapag pinatagal pa namin yon ay baka mas malala lang ang gawin nila sa bata. At nang sinabi ko po kay Melvin na isumbong na namin ang aming kapitbahay sa mga otoridad ay naggalit po siya sa akin. Tulad po ni Aling Gloria, ang sabi sa akin ng asawa ko ay huwag daw akong masyadong OA. Huwag daw akong magpadalos-dalos dahil hindi naman namin alam ang buong sitwasyon. Nagtampo po ako kay Melvin, Papa Dudut. Gayon pa man ay hinanda ko na rin po ang sarili ko. Nagre-research po ako online ng mga tao at grupo na po pwedeng makatulong kung sakasakali na umabot sa puntong kailangan ko na talagang i-report ang mga magulang ni Makmak. At matapos nga lang po ng ilang linggo ay kinailangan ko nang gawin yon. Mahal, Ano yun? hindi ako mapakali. Bakit? Parang 2 o 3 araw ng tahimik dyan sa kabila eh. Baka umalis sila. Nagpunta sa probinsya. Ay, Oh, bakit? kung ano-anong naiisip ko eh. Paano kung iniwan nila dyan si Makmak? Sus, hindi naman siguro nila gagawin yon. Isasama nila yon malamang. At saka kung andyan yan di dapat may narinig na tayong kaluskos, hindi ba? Yun na nga eh. Ewan ko, kanina parang may naririnig akong kumakaluskos. Ay, baka daga lang. Parang may boses nga eh. Oh, ayan na naman. Diyos ko, ano ba yun? Melvin, dali. Buksan na natin dyan sa kabila. Huy, teka, huminahon ka. Baka daga lang yan. Paano kung si Makmak na yan? Melvin, dali. Kunin mo yung martilyo. Ay, anong balak mo? Mag-trespassing? Bahala ka. Akin na yan. Huminahon ka. Parang hindi ka buntis ah. Ako na dyan. Diyos ko! Makmak! Sandali, tutulungan kita. Melvin, tanggalin mo yung tali. Anong nangyari sa batang to? Makmak, anong ginawa nila sa'yo? Diyos ko, dito ka na naihi at nadumi sa salawan. Ate, nawaw na ako. Mahal, bigyan mo siya ng tubig. Bilis! Buti pa, isugod na natin siya sa ospital. Nangihina na ang bata. Nang matagpuan po namin si Makmak ay nakahandusay ito. Nakatali ang mga kamay at ang mga paa. Basa ang salwal dahil sa ihi at tae. Nagdideliryo din siya.
Nang nahimasmasan na po at naging maayos na ang lagay ni Makmak sa ospital, ay doon po niya dahan-dahang naikwento ang nangyari. Nalaman po namin na binigyan pala siya ng pampatulog at nang magising na siya, nakakulong na siya sa loob ng kwarto. Nakatali pa ang mga kamay, paa at may busal pa ang bibig. At halos magtatatlong araw nang hindi umiinom at kumakain. Hindi ko po ma-imagine, Papa Dudut, kung anong klaseng hirap ang dinanas ni Makmak. Pero mas mabigat pa po ang naramdaman kong guilt. Wala kaming kaalam-alam ng asawa ko na ilang metro lang ang layo sa amin ay mayroon na palang isang bata na nakakulong at nagdidiliryo na sa gutom at uhaw. At mas lalo pa pong bumigat ang dinadala ng aking konsensya. Nang matapos po ang ilang araw mula nang dalhin namin siya sa ospital, ay hindi po kinaya ng dati ng mahinang katawan niya ang dehydration at mga komplikasyon na sinapit niya sa mapait na karanasan. Binawian po ng buhay si Makmak, Papa Dudut. Sa tulong po ng ospital at sa pagdunog ko sa tulong ng organisasyon na nahanap ko online, kinasuhan po ang mga magulang ni Makmak. At batay sa investigasyon ay umuwi pala mula sa probinsya ang mga magulang ni Makmak dahil may inaasikasong lupa. Naiwan ang magkakapatid sa bahay pero ang panganay nila ay naglakwatsa rin kasama ng mga kaibigan. At naiwan na lang po si Makmak at ang kuya Lester niya. Matapos ang isang araw ay umalis din ang kuya ni Makmak at naglarmienda rin kasama ang mga barkada. Pero bago po ito umalis ay binigyan muna ng pampatulog si Makmak, itinali, binusalan at ikinulong sa kwarto. Naging malaking gulo at usap-usapan po sa lugar namin ang nangyari kay Makmak at ang kasong hinaharap ng mga magulang niya. At doon lang din po tinabla ng konsensya ang mga kapitbahay namin. Kaya nabaliktad na po ang sitwasyon. Kung dati chismosa at sausawera ang tingin nila sa akin, ay bigla akong naging bayani sa paningin nila. At ang mga dating tumatawa at nambubuli kay Makmak dahil sa kanyang kondisyon ay abot langit na rin po ang naging pagsisisi. Samantala ay hindi nagtagal ay umalis na nga rin po ang pamilya ni Makmak sa lugar namin. At dahil nakulong ang mga magulang ni Makmak ay nagkawatak-watak din po ang mga bata na kinupkup na muna ng pansamantala na mga tiyahin at yuhin. Matagal po bago ako tuluyang nakarecover sa aking pagluluksa sa nangyari kay Makmak, Papa Dudut. At magpahanggang sa ngayon ay may bahagi sa akin pa rin ang nagigilty dahil pakaramdam ko ay kulang ang nagawa ko. Ilang buwan din po akong hindi nakatulog dahil sa pagkabagabag sa pagkamatay ni Makmak. At halos araw-araw ay umiiyak ako noon at humihingi ng tawad kay Makmak sa aking mga panalangin. Gumaan lang po ang pakiramdam ko noong nag 1-year death anniversary si Makmak at may isang maliit na puting paru-paro ang dumapo sa akin at nanahan sa bahay namin ng isang buong araw. Sigurado po ako na si Makmak yon, Papa Dudut, at pahiwatig niya sa akin yon na kung nasaan man siya ay tahimik at nasa payapang estado na siya. Sana rin po ay pahiwatig na yon na napatawad na niya ako. Gayunpaman ay may bagong bumabagabag sa amin ng asawa ko, Papa Dudut. Ang panganay po kasi namin ay 2 taon na pero hindi pa rin nagsasalita. May mga nagsasabi na baka daw po pipi, bingi o may autism ang anak namin. Kaya pagkatapos ng quarantine ay balak po namin na ipatingin siya sa espesyalista. At ano pa man po ang maging resulta ng kanyang evaluation, mahirap man at magastos, ay napag-usapan na po namin mag-asawa na tatanggapin po namin ng buong buo at may pangunawa ang kanyang kondisyon. Sa totoo lang po ay may bahagi sa akin ang nag-iisip na kaya siguro nag-cruise ang landas namin ni Makmak ay para maihanda ako ng Diyos kung sakasakaling matukoy man ng doktor na special child din ng anak namin ni Melvin. Sana po ay naibigan ninyo ang aking kwento, pati ng ating mga kabarangay. At sana kahit na papaano ay maka-inspire po ang aking karanasan
sa ibang mga tao na makialam, tumulong, at hindi magbulag-bulagan kapag may nakikita silang naaapi at nangangailangan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andrea. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Dear Papa Dudut, paano nga ba magsimulang muli kung ang taong gusto mong makasama sa dulo ay bumitaw na? Ako nga pala si Winona, 30 years old. Nanggaling sa isang 10-year relationship na inakala kong panghabang buhay na. Natapos kami ni Jim ilang buwan na ang nakalipas. Siya ang unang pag-ibig at nakarelasyon ko. Wala na akong ibang nakita na ibang mamahalin kundi siya lamang. Pero wala na akong nagawa noong nag-decide siyang makipaghiwalay sa akin. Sinabi niya sa akin na gusto muna niyang mapag-isa dahil hindi niya yon nagawa noong kaming dalawa pa lamang ang magkasama. Nawalan daw siya ng identity mula nang binuhos niya sa akin ang lahat, Papa Dudut. Nanawa na raw siya sa paulit-ulit na ganap sa aming dalawa. Nasaktan ako kasi akala ko ay masaya siya pero nagtago pala siya ng lungkot. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin para ipagpatuloy ang relasyon namin. Sinabi kong sayang ang isang dekadang pakikipaglaban namin sa relasyon. Pero ayaw na talaga niya. Nakibargain pa ako at sinabing bibigyan ko siya ng space para makapag-isip-isip dahil baka nabibigla lamang siya. Kinagat naman niya ang sinabi ko at nagpasko nga akong mag-isa nitong 2022 na dati naman ay siya ang kasama ko. Ilang beses akong natuksong i-message siya dahil miss na miss ko na siya. Lalo't magpapalit na naman ang taon. Pero pinigilan ko. Naisip ko kasi na baka lalo siyang kumawala sa akin kapag pinilit ko ang presensya ko sa kanya. Tinis kong hindi siya makausap kahit sa text lamang dahil nasanay nga akong bawat Pasko o kahit na anong okasyon ay siya ang kasama ko. Doon ko na-realize na baka nga napagod na rin siya sa routine namin kaya gusto niyang mapag-isa o makapag-explore. Nung sumapit na ang 2023 ay nagparamdam siya sa akin para kumustahin ako. Nabuhayan ako ng loob dahil akala ko ay namiss niya ako o di naman kaya ay gusto na niyang makipagbalikan pero sinabi niyang desidido na siyang maghiwalay kami. Gusto na raw niyang masimulan ang 2023 ng puro bago lang ang lahat ng makakasalamuha at gagawin niya. Nasaktan ako pero nirespeto ko ang desisyon niyang yon, Papa Dudut. So, ito na talaga yon? Oo, Di na ba talaga magbabago ang isip mo? hindi na. Ito na talaga ang gusto kong mangyari. Okay. Baka pwedeng favor. Sure. Pwede ba tayong magkita one last time? Naku, Winona, parang alam ko na yan eh. Anong alam mo na? Makikipagkita ka sa akin. Lalambingin mo ako hanggang sa mahihirapan na akong bitawan ka. Hindi. Hindi ko na yun gagawin. Yan din naman ang sabi mo dati. Iba na ngayon. Irerespeto ko na kung ano man ang desisyon mo.
Sure ka? Oo. Pinag-aaralan ko ng tanggapin na tapos na tayo. Bakit ba kasi kailangan pa natin magkita? Papahirapan mo lang ang sarili mo eh. Imbis na ang ginagawa mo na ngayon ay nagmo-move on o gumagawa ng bagong routine. Gusto ko lang magbalikan. Sabi ni Winona. Ang ibig kong sabihin, magbalikan ng gamit. Pwede naman. Pero sana hanggang dun lang ha. Walang magmamanipulate makipagbalikan ha. Ganun ba ako sa'yo lagi? Oo. Sorry. Balikan lang talaga ng gamit ang kailangan ko. O sige. Aayusin ko mamayang gabi lahat na naiwan mong gamit dito sa bahay. Ibalik mo na lang sa akin yung mga bagay na alam mong magpapaalala sa'yo sa akin. Sige, isipin ko kung alin dito. Pwede bang itago ko na lang ibang regalo mo sa akin? Yung iba kasi nagagamit ko pa eh. Walang problema. Ako rin naman ganun ang gagawin ko. Basta kung ano lang yung mga gamit na kapag nakikita mo, ako agad ang naaalala mo. Kahit tissue holder o panlinis ng salamin. Mukhang marami nga ako rito. Sige, balitaan kita kung kailan tayo magkikita. Pwede bang bago matapos tong linggo? Bala ko kasing magbakasyon muna after ng closure natin. Gusto mo pagbalik na lang? Para masiguradong may babalik ko sa'yo lahat? Kung di naman sana abala sa'yo, sana this week na lang. Para matapos na rin to. Okay, naintindihan ko. Nakalahati ko na yung mga gamit na ibabalik ko sa'yo. Nilagay ko na sa mga kahon. Pinagplanuhan mo ata talaga to ah. Nung hindi ka nagparamdam sa akin nung Pasko, doon ako nagsimulang maglagay na ng mga gamit mo sa kahon. Masakit kasing tignan. Kung ano yung makakatulong sa'yo para mabawasan ang sakit, gawin mo lang. Sorry, Winona. Okay lang yun. Ibababa ko na tong tawag. Mukhang naiiyak ka na naman. Okay. Sige. Ibaba mo na. Pagkababa ko ng tawag ay naiyak na lamang ako bigla. Ilang araw din akong hindi umiiyak noon pero noong narinig ko na ang boses ni Jim ay nawala na ako ng lakas para pigilan ang mga luha ko. Umiyak ako hanggang sa makatulugan ko na lamang yon, Papa Dudut. Madaling araw nang nagising ako at pinuntahan ko ang pinagtaguan ko ng mga kahon kung saan ko nilagay ang mga gamit ni Jim na gusto kong ibalik. Nanginig akong kinuha ang isa sa mga kahong yon at saka muli binuksan, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng paninikip ng dibdib nang mapasadahan ko ng tingin ang bawat gamit na itinago ko sa kahon na yon. Bawat gamit sa kahon na yon ay may kwento na ayoko na sanang balikan dahil mas lalo ko lamang naaalala ang pagmamahal ko para kay Jim. Yun pa naman ang huling bagay na dapat kong maramdaman at maalala ng mga oras na yon. Agad kong tinago ang kahon at saka nagmadaling lumabas ng aking kwarto. Nagtungo ako sa kusina para magpainit ng gatas at doon muna tumambay. Tanging sa kusina lamang ako pwedeng pumunta na walang ibang magpapaalala kay Jim. Papa Dudut, kinabukasan ay sinikap kong ayusin lahat ng mga gamit na kailangan kong ibalik kay Jim. Naging malaking pahirap yon sa akin dahil binabalikan ako ng mga alaala na dapat ko nang kalimutan. Pahinto-hinto ako noon sa paglalagay ng gamit sa mga kahon dahil marami pa akong hindi kayang i-let go. Pero alam kong kailangan na. Natapos siguro ako sa pagkakahon ng gamit ni Jim mahigit 2 araw. Tinawagan ko na siya after kong maayos lahat ng ibabalik ko sa kanya. Nakatatlong malaking kahon ako at isang medium size na kahon. Pinadala ko na ang 3 malalaking kahon at iniwan ko muna ang medium size na kahon dahil bala kong iabot yon sa kanya ng personal. Ganon din ang ginawa niya, Papa Dudut. Napag-usapan kasi namin na iabot sa isa't isa ang bawat isang gamit sa tinira naming kahon. Yun ang parang naisip ko sa huling beses na pagkikita naming dalawa ni Jim. Natuwa ako kasi pinagbigyan niya ako sa naging kahilingan ko, Papa Dudut.
aga mo naman dumating. Wala na rin naman kasi akong gagawin sa bahay kaya nagpunta na rin ako dito. Ayos lang ba? Oo naman. Akala ko kasi malilate ka. Gaya ng lagi nangyayari dati. May hugot ka talaga sa pagiging late ko madalas sa mga lakad natin, no? Oo, dati. Pero nung umabot na tayo ng 2 taon, natanggap ko ng parte na ng pagkatao mo maging late. Ay, grabe ka naman. Saka ko lang nalaman na issue mo pala yan ngayong hiwalay na tayo. Ganun naman talaga eh. Tsaka lang nagkakalabasan ng kakulangan kapag maghihiwalay na. Feeling ko isa yan sa mga dahilan kaya ka nakipaghiwalay. Oops! Ang usapan natin walang mga away, di ba? Balikan lang ng gamit. Pasok ka na nga. Baka mamaya mag-walkout ka pa. Di naman. O sige na, tuloy na lang natin sa loob tong usapan. Mukhang marami kang ibabalik sa akin ah. Medyo malaki tong kahon na nadampot ko pero konti lang laman nito. Tara sa sala. Andun na rin yung kahon ng mga gamit ay ibabalik ko. Oh, upo ka. Salamat. May gusto ka bang inumin o kainin para maihanda ko na? Ayos lang, kumain na ako kanina. Simulan na lang natin to para matapos na. Wow, excited matapos? Mas excited ka nga na matapos tayo eh. Joke! Ay nako, parang bad idea tong balikan natin ng gamit ah. Baka bawat maalala mo sa gamit pag-aawayan natin. Uy, hindi ah. Hinanda ko ng sarili ko nung isang araw pa. Kakalmahin ko pa lalo ngayon ang sarili ko kung kailangan. Huwag lang tayong mag-away sa huling beses na magkikita tayo. Panghahawakan ko yan ah. So, sino bang unang maglalabas ng gamit na isusoli? Ako na muna. Pantanggal pabigat lang dito sa kahon ko. Mukhang hugot yan ah. Uy, hindi ah. Oh, ito. Ang una kong ilalabas, payong mo. Yan ang pinakamabigat na meron dito sa kahon, as in literal. Naitago mo to? Ako pa ba? Magaling kaya ako magtago. Except sa feelings. Joke! Grabe! Mukhang mas marami kang baong hugot kaysa sa ibabalik mo sa akin ah. Pinapagaan ko lang ang usapan. Naalala mo ba kung kailan natin huling ginamit yung napakabigat na payong mo na yan? Parang di na eh. Ipaalala mo nga please. Ay nako ka Jim, makakalimutin ka talaga. Yang payong na yan ang ginagamit natin na pantago nung nagsisimula pa lang ang relasyon natin. Kahit di naman umuulan, pinangtatakip natin yan sa mga nakakasalubong natin. Ah oo, naalala ko na. Kasi nga ayaw natin mahusgahan. Kaya sinikreto natin yung relasyon natin. Kasi ano na lang ang sasabihin ng iba kung malaman nilang malayo tayong magpinsan, di ba? Nung unang beses nga na sinabi ko kay mama, halos mahimatay na siya sa galit eh. Ako nga nag-drawing pa ng family tree para lang i-explain sa kanila na sobrang layo na nating magpinsan kaya pwede na tayong maging magkarelasyon. Nahirapan tayong ipaglaban nung una, no? Oo, pero nasanay na rin sila at na-realize nilang malayo naman talaga tayong magkamag-anak. Hanggang sa sila na mismong nag-uudyok sa atin na magpakasal na. O ikaw naman, anong ibabalik mo sa akin mula dyan sa kahon mo? O ito, napkin mo. Teka, paano? Hindi ko ma-imagine kung anong alaalang nakabalot sa napkin na yan. At hindi ko alam kung bakit tinago mo yung napkin ko. Ay, naalala mo nung pareho tayong 22 years old? Nung akala natin malakas lang ang regla mo? Teka, naalala ko na. Ayoko na sanang isama to sa ibabalik. Pero siguro ayos na rin balikan, total tapos na. Yan yung huling napkin na natira mula sa isang pack na nabili mo nung akala mo dinatnan lang ako. Pero nakunan ka na pala. Di man lang natin nalaman na nakabuo pala tayo, no? Kundi ka lang biglang dinugo ng marami. Ay, nakalimutan ko nang nagkaroon pala tayo ng anak. Di nga lang nabuo at nabuhay. Siguro kung nabuhay siya, pinag-aaral na tayo. Siguro rin kung nabuhay siya. Hindi ka makikipaghiwalay sa akin. Joke! Sinubukan kong magpatawa para maitago ang sakit na nararamdaman ko nang nag-uusap kami tungkol sa namatay naming anak ni Jim. Kahit siya ay nakita kong nalungkot nang naalala niya yung pinagdaanan naming yon.
Papa Dudo, 22 years old nga noong nabuntis ako nang hindi namin nalaman. Alam ko lamang kasi na lagi akong delayed noon kaya hindi na bago sa akin kung hindi man ako datna ng ilang buwan. Normal na rin sa akin noon na medyo lumalaki ang puson o tiyan kapag hindi ako dinadatnan kaya hindi ko naisip na posibleng buntis na ako. Naging normal ang galaw ko at mga kinakain. Madalas pa kaming nagiinuman noon ni Jim at doon siguro nangyari na hindi na kinaya pa ng anak namin ang kumapit pa sa akin. Isang araw ay dinugo ako, Papa Dudut, at inisip kong regla lamang yon. Napabili pa ng napkin si Jim at yon ang unang beses na nagawa niya yon. Nailang pa nga siya at hindi halos alam kung anong klase ng napkin ang kukunin noon sa grocery. Nagpatulong pa nga raw siya sa isang matandang babae para malaman kung ano ang napkin ang maganda para sa akin. Papa Dudut, saka na lang ako nagduda sa pagdudugo ko dahil iba na ang pakiramdam ko noon. At ibang lakas ng daloy ng dugo sa akin. Lalo na noong may lumabas na kakaiba sa akin. Kaya naman minabuti namin ni Jim na pumunta sa ospital at doon nga ay nakumpirmang nalaglagan ako ng anak. Nashock kaming dalawa ni Jim at natahimik na lamang kaming pareho at hindi halos nag-usap dahil hindi namin maproseso ang mga nangyari. Hindi rin namin sinabi sa mga magulang namin ang nangyari dahil baka mas lalo lamang maging komplikado ang lahat. Tinago namin yung dalawa, Papa Dudut, at hanggang sa paghihiwalay namin ay walang nakakaalam kahit na sino. After kong makunan ay nagsama muna kami ni Jim sa bahay nila at pinaalam niya ako sa mama niya na kung pwedeng doon muna ako tumira dahil may inaasikaso kami. Gusto lamang noon ni Jim na alagaan ako hanggang sa makabawi sa lakas. Nakaramdam kasi siya ng guilt dahil sa nangyari sa akin. Yon ang mga panahong naramdaman kong mahal na mahal ako ni Jim dahil hindi niya ako pinabayaan sa isa sa mga pinakamabigat na pangyayari sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Namin alam kung paano noon ipagpapatuloy ang sulian ng gamit. Natakot kaming pareho na baka nga may magbukas na hindi magandang alaala para sa amin na dahilan para makaramdam kaming muli ng sakit. Aminado kaming may mga bagay sa nakaraan namin ang ayaw na naming balikan dahil pareho lamang kaming nasasaktan. Pero tama nga rin si Jim noong sinabi niyang baka kailangan naming balikan lahat ng yon para kahit papaano, kahit nagtapos ang relasyon namin ay makaramdam pa rin kami ng saya dahil minsan nakipaglaban kami dahil minsan ay pinaglaban namin ang pagmamahalan naming dalawa. Hinanda na lang namin ang mga sarili namin sa sakit sa bawat mailalabas naming gamit sa kahon, Papa Dudut. Ako noon ang inaasahan kong makakaramdam ng dobleng sakit dahil ako ang sensitive sa aming dalawa. Masyado rin po ako noong sentimental kaya siguro ay marami rin ako mga gamit na hindi ko magawang i-let go na lamang kahit alam kong wala na akong panggagamitan noon. Kaya siguro ay nahirapan din akong i-let go si Jim. Kahit alam ko noon na makakabuting maghiwalay na kami, ay hindi ko pa rin siya magawang pakawalan dahil parte na siya ng buhay ko. Naging malaking parte na siya ng pagkatao ko, mabuti man o masama. Sa pagbabalik namin ng gamit ng bawat isa ay sinabi ni Jim na unahin naming ibalik yung mga magagandang alaala. Nabigla kasi kami sa unang dalawang gamit na binalik namin na nakapagdala ng lungkot sa amin. Kaya naman pinili naming ibalik yung mga gamit na may masaya o light lang na alaala. Napahalungkat nga ako kasi hindi ko alam kung bakit nasasaktan pa rin ako sa bawat gamit na ibabalik ko kay Jim. Sinabi ko nga sa inyo na masyado lang siguro akong sensitive. Ang next na binalik ko ay ang pinakamalit na bagay na meron sa kahon. Hindi naisip ni Jim na posibleng magkaroon ng malaking alaala ang isang napakaliit na bagay.
cutter? Oo, yung nail cutter ang next kong ibabalik sa'yo. Bakit? Ginamit mo ba tong pangkurot sa pisngi ko kapag magkaaway tayo? Hindi. Yan ang unang nail cutter na binili ko sa'yo. Kasi napansin ko, kapag may bumabagabag sa'yo, lagi kang nagpuputol ng kuko. Napansin mo pala yon? Observant kasi ako. Kaya kapag naghahanap ka na ng nail cutter, alam kong may problema ka. Kaya pala imbes na abutan mo ko ng nail cutter siya ang inaabot mo sa akin. Pangpakalma kasi ang tsaa. Tapos bigla mong itatanong sa akin kung anong problema ko. Naalala ko, nahirapan ako sa iyo dati. Ayaw mo kasing mag-open pagdating sa mga problema mo. Nasasaktan ako kasi parang wala kang tiwala sa akin. Wala kang tiwala na matutulungan kita. Hindi naman sa ganun. Di kasi kami tulad yung mga babae na mabilis lang mag-open pag may pinagdadaanan. Kaming mga lalaki hanggat kaya namin o minsan kahit di na kaya, di pa rin kami magsasabi ng problema namin. Bakit? Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag nailalabas mo sa ibang tao yung problema mo. Kahit wala pang solusyon, at least nailabas mo na. Nakakagaan sa pakiramdam. Di kasi pwede yan sa ego namin. Ay, hanggang sa huli nga, hindi ako nakatulong para mas maging komportable ka na mag-open sa akin. Pero natulungan mo akong di na mag-nail cutter kapag may problema ako. Maging proud ka dun. Dahil sa'yo, di na sugat-sugat tong mga daliri ko. Sige na nga. Ako naman na magbabalik. Oh, ibabalik ko tong panyo mo. Di ko panyo yan. Di mo na maalala no? First year college tayo nun, kalagitnaan ng first sem. Inabot mo yan sa akin sa bleacher no nakita mo akong umiiyak. Teka, ikaw ba yung naka-face mask na… Green! O tinan mo, naalala mo na? Hindi lang ako makapaniwalang ikaw yung inabutan ko ng panyo. Nagmamadali na rin kasi ako noon kaya hindi na kita nakausap. Late na kasi ako sa next class ko Alam mo naman ako. Pero salamat Nag-effort kang abutan pa rin ako ng panyo. Ugali ko na kasi yon. Kapag may nakita akong pinagpapawisan, umiiyak o kahit nasugatan, inaabutan ko ng panyo o tissue. Kaya siguro halos maubos na yung panyo ko nung college kasi pinamigay ko na lahat. At isa ako sa mga maswerteng nabigyan mo. Thank you Teka, ba't hindi mo sinabi sa akin dati na nagkita na pala tayo? Nahiya ako Baka maalala mo lang sa akin yung lalaking umiiyak sa bleacher na naka-face mask na green. Bakit ka nga ba kasi naka-face mask noon? Napanaginipan mo ba na magkaka-pandemic? Akala ko kasi may itatago ko yung pag-iyak ko sa ibang tao Pero napansin mo pala. May third eye kasi ako sa mga taong malungkot at tinatago ang pag-iyak. Mukha nga. Nakakatuwa naman na may ganun tayong alaala kahit hindi pa tayong magkarelasyon. Di na kita nakalimutan mula noon. Sinubukan kong hanapin ka sa campus natin pero ewan ko ba kung bakit di kita nakita. Ilang beses akong tumambay sa bleacher para lang maabutan ka pero wala Di na kasi ako dumadaan dun noon. Nakahanap na ako ng ibang shortcut papunta sa mga klase ko. Alam mo naman ako, kailangan ko lagi ng shortcut na daan dahil lagi akong late. Kaya naman pala. Pero at least nagkakilala naman tayo bago makapagtapos ng college. At naging tayo pa. Naalala ko nga kung saan tayo unang nagkausap Sa PE building yun, di ba? Oo, dun nga. Hinabol pa kita. Tapos nung nakaharap na kita, di ko naman alam ang sasabihin ko. Nautal at namula ka pa nun. Ang tagal kitang hinintay na magsalita Tapos bigla mo lang itatanong sa akin kung saan ko nabili yung PE uniform ko. Weird! Kinabahan nga kasi. Pero ayos na rin yon. Kahit palpak yung unang pag-uusap natin, nairaos pa rin naman. Jim? Oh. Total, huli naman na. Oh, ano yun? Baka pwedeng malaman kung bakit ka umiiyak nun sa bleacher. Winona naman. Sabi ko naman sa'yo, hirap ako mag-open, di ba? Pabor mo na lang to sa akin, huli naman na. Matagal kong pinangarap na mag-open ka sa akin. Pagbigyan mo na ako, huli naman na to Nag-alangan si Jim na sabihin sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya noong inabutan ko siya ng panyo dati. Ilang beses ako nakipag-negotiate sa kanya para lamang kahit sa una't huling pagkakataon ay maranasan ko namang mag-open siya sa akin. Masyado kasing malihim sa nararamdaman niya si Jim. Kaya naman sinukuhan ko na dati ang pag-asang magsasabi pa siya ng problema niya.
Total naman ay naisip ko na wala namang nangyaring hindi maganda sa kanya kapag may problema siya. Naisip ko rin na baka nga kaya niya talagang dalhin ang sarili niya at hindi niya kailangang magsabi pa sa iba. Doon nga ako nabilib sa kanya dahil kung ako lamang yon, baka puro iyak lang ang ginawa ko imbes na solusyon sa problema ko. Kaya siguro naging clingy na rin ako sa kanya at dependent dahil nga nakita ko na kaya niyang protektahan at alagaan ako. Hindi ko kasi kayang gawin yon sa sarili ko dahil most of the time ay inuuna ko lagi ang kapakanan ng pamilya ko, Papa Dudut. Bigla ko tuloy naalala ang mga oras na lagi nandun si Jim para sa akin, kaya nahirapan na naman akong umabante palayo sa kanya. Gusto na muli ni Jim na magbalikan kami ng gamit pero hindi ko ginawa hanggat hindi niya sinasabi sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya sa bleacher. Para lang siguro matahimik na ako noon ay sinabi na rin niya ang kadahilanan. Nung una, alam kong nag-imbento lamang siya ng sasabihin at agad ko namang yung nahuli. Masyado ko na siyang kilala noon kapag nagsisinungaling siya. Kaya napilitan siyang aminin ang totoo sa akin. Nagkahiwalay ang mga magulang niya kaya siya umiiyak noon. Naging escape niya ang pag-aaral para hindi makita at maabutan ng pag-aaway at sakitan ng mga magulang niya sa bahay. May ilang beses daw na parehong inuuwi noon ng mga magulang nila ang mga kabit nila para lamang pasakitan ng isa't isa at nakita yung lahat ni Jim. Naawa ko sa kanya habang nagkikwento dahil kita ko pa rin ang sakit sa kalooban niya. Kaya naman pinahinto ko na siya at nagpasalamat ako dahil sinubukan niyang mag-open. Pinakalma ko muna siya at pinagtimpla ng tsaa tulad ng dati. Noong naging okay na siya ay saka na kami nagpatuloy sa pagbabalikan ng gamit. Buti pa yung mga gamit natin, no? Nagkabalikan. Oh, yan ka na naman sa mga hugot mo ha. Joke lang naman, para lang makalimutan natin yung bigat ng usapan kanina. Ayos na nga yun eh. Salamat sa tsaa mo. Hanggang ngayon effective siya para kumalma ako. Thank you, na-appreciate mo ang tsaa ko. Oh, ano naman ngayon ang ibabalik mo sa akin? Teka, at random na lang akong dadampot dito sa kahon. Para akong bubunot sa raffle sa ginagawa akong paghalukay dito sa kahon ah. Sana manalo ko ng ref. At ang nakuha kong gamit ay... Oh, bakit ka bumubungis-ngis dyan? Necktie mo kasi itong nakuha ko sa kahon. Teka, yan ba yung... Aha? Pati yan talaga ibabalik mo? Bakit hindi? Para maalala mo kung gaano ka-hot ang lovemaking natin nun. Nai-imagine ko na tuloy. Tinali mo pa ako sa kama gamit ang necktie na yan. Hoy, tinali mo rin kaya ako, no? Grabe. Necktie ko pa yan ng graduation natin ah. Oo nga eh. Tapos ito pa yung ginamit natin nung unang beses tayong mag-explore sa ano. Alam mo na. Kung ano-ano kasi nakikita mo sa internet eh. Payag ka naman, aminin mo. Nakatulong yun para tumagal ang relasyon natin. Sobrang sexually compatible nga natin kaya siguro nahirapan ako makipag-break sa'yo. Kasi aminado ako magaling ka sa ano eh. Alam mo na. Binuhay ko ba ang katawang tao mo? Ilang beses nag-reincarnate ang katawang tao ko sa galing mo. Teka nga, change topic na. Baka kung ano pang gawin nating di tama. Eh di ba gano'n naman kapag nagko-closure yung mag-ex, may huling ano sila bago mag-move on? Huwag tayong makisali sa ganun. Okay na tayong magbalikan ng gamit. Yun ang closure natin. Ah, sige na nga. Oh, next na ibabalik ko, itong blouse mo. Teka, di naman akin yan eh. Nakalimutan mo na naman tulad ng panyo mo? Yung panyo, aminado akong nakalimutan ko. Pero hindi ko damit yan. Ano ka ba? Sa'yo to. Hindi ako nagsusuot ng blouse na kulay gray dahil para sa akin, pangpatay ang kulay na yan. Saka hindi bagay sa akin ang ganyang kulay. Nagmumukha akong pagod at haggard. Ay nako, si Winona makakalimutin. Seryoso ako, Jim. Hindi nga akin yan. Ay,
Suot mo to nung bagong lipat ako sa unang apartment ko after kong umalis sa bahay ni na mama, di ba? Nagano pa tayo tapos ito lang ang suot mo nun. Madalian nga yun kasi parating na yung food natin eh. Jim? Ano, naalala mo na? Oo. Buti naman. Naaalala kong naghiwalay tayo nung lumipat ka sa unang apartment mo. Hindi ako nakatapak sa apartment na yon, ni minsan. Ibang babae ang dinala ni Jim sa unang apartment niya, Papa Dudut. Natahimik siya nang balikan ng alaalang yon at tama nga ako. Unang araw na nagkahiwalay kami nang lumipat siya sa unang apartment niya at naggalit ako sa kanya dahil kakahiwalay lang namin noong araw na yon ay may inuwi na agad siyang babae. Kinumpronta ko siya tungkol doon at sinubukan niyang umiwas. Nag-start din siyang magsinungaling at sinabing baka damit yon ng ate niya pero hindi ako naniwala. Nagtalo kaming dalawa dahil nakaraan na araw yon at hindi na dapat pag-awayan pa pero naggalit ako dahil tinago niya yon sa akin. Dinepensahan niya ang sarili niya at sinabing hindi ko na kailangang malaman pa yon dahil nagkahiwalay naman na kami noon. Sinagot ko siya at sinabing nagkahiwalay lang kami pansamantala dahil galit ako sa kanya. Pero hindi naman yon totoong breakup. Sinubukan pa niyang depensahan ang sarili niya sa mga nangyari pero alam niyang talo siya sa akin dahil kaya kong sagutin ang mga sinasabi niya. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, dahil habang ako nagmumukmuk dati noong kakahiwalay namin ay siya naman ay may inuwing babae para may mangyari sa kanila. Pinaamin ko sa kanyang lahat ng mga nangyari. Sinabi niya na nagstay ang babaeng yon ng 1 linggo kasama niya dahil natatakot siyang malungkot at mamiss ako. Akala raw kasi niya noon ay hindi na ako babalik sa kanya dahil blinako na siya sa Facebook. Nagalit ako lalo dahil hindi niya sinubukang makipag-ayos sa akin. In-explain niya na gusto lamang niyang may makaano para mawala ang lungkot niya. Liberated naman daw yung babae at hindi naghahanap ng relasyon kaya wala raw akong dapat na ipangamba. Hindi ko noon masabi sa kanya ng maayos na hindi ako okay kahit sabihin pang hindi naging sila ng babaeng yon. Masakit para sa mga babae na malamang may nakaano ang boyfriend nila lalo na kung ang dahilan lang ng hiwalayan ay konting away o galit. Nagsisi naman daw siya sa mga nangyari kaya siya nakipagbalikan sa akin. Doon daw kasi niya na-realize na ako ang mahal niya at kailangan niya ako. Ilang beses din daw niyang gustong umamin sa akin pero pinanghinaan siya ng loob, Papa Dudut. Kaya naman para makabawi lamang siya sa akin noon ay sinikap niyang maging mabuting karelasyon para sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinilit ko na lamang na ipagpatuloy ang pagbabalikan namin ng gamit para matapos na. Grabe ang naramdaman kong galit kay Jim at paulit-ulit na umiikot sa utak ko ang mga sinabi niya tungkol sa nakaano niyang babae dati. Nahirapan akong kalimutan yon at ramdam kong tatatak yon sa akin kahit matapos kaming magbalikan ng mga gamit. Sinubukan kong ipagtimpla si Jim ng gatas. Alam niya noon na mainit na gatas ang pampakalma ko. Inabot niya sa akin ng 1 tasa ng mainit na gatas. Inabot ko naman yon at saka nagpaalam na lalabas muna para magyosi at inumin ang gatas na nakahanda na. Hinayaan naman niya ako at hindi na sinundan pa. Pagkalabas ko noon ay agad na pumatak ang mga luha ko sa inis. Tahimik ako noon na umiiyak dahil na imagine ko kung anong ginawa nila ng babaeng nakaano niya. Na-imagine ko kung ano yung mga napag-usapan nila at na-imagine ko kung gaano kaganda at kasexy ang babaeng yon. At mas lalo lamang ako nagalit at nasaktan dahil sa mga inisip ko kaya tinigil ko na. Nagsindi ako ng yose at saka inubos ang gatas na hinanda ni Jim. Sa tinimplang gatas na ni Jim, kahit papaano ay napakalma ako dahil bigla ko naalala yung mga panahon na kapag nalulungkot, natatakot o di kaya ay hindi ako sigurado sa mga nangyayari sa buhay ko ay pinaghahanda niya ako ng mainit na gatas. Hindi nagbago ang timpla niya.
Sakto lamang ang tamis at sobrang creamy pero hindi naman nakakaumay. Napangiti na lamang ako dahil biglang nagsibalikan sa isipan ko ang mga panahong inalagaan niya ako habang down ako. Hindi siya napagod magpainit ng tubig, magtimpla at bumili ng gatas. At mas lalong hindi siya napagod na alagaan ako. Nabawasan kahit papaano ang galit ko sa kanya sa tulong ng mga alaalang meron ng gatas na natimpla niya. Inubos ko lang ang yose ko at noong sigurado na akong ayos na ako ay saka ako nagbalik sa loob ng bahay niya. Naabutan ko siya nagkakape habang inaayos ang mga inabot kong gamit sa kanya. Tipid niya akong initian noong naramdaman niya ang presensya ko. Kinumusta niya ako at tinanong kung ready na ba ako na ituloy ang ginagawa namin at tumango lamang ako noon at saka naupo sa dati kong pwesto. Noong nakita ko ang mukha niya ay muli na naman akong nawalan ng gana dahil bigla ko naalala ang nangyari sa kanila noong babaeng nakaano niya. Ano, game na ulit? Magbabalik ka na ulit tayo ng gamit? Oo, Ano yung next mo? DVDs mo. Oh, heto lahat. Teka, paborito mo to lahat ah. Huwag mo na lang kayo ibalik sa akin. Di ko naman talaga paborito ang mga movie na yan. Ikaw lang naman ang namilit na panoorin natin lagi ang mga yan eh. Akala ko kasi gusto mo eh. Panay ang tao mo kapag pinapanood natin to. Natatawa na lang ako kasi alam ko na lahat ng mga linya dyan. Memoryado ko na dahil paulit-ulit ko nang napanood. Yan ba talaga ang totoo o galit ka lang dahil sa mga nalaman mo kanina? Basta, sa'yo na yan lahat. Galit ka nga. Sinong di magagalit? Alam ko. Karapatan mong magalit dahil di ko sinabi. Pasensya na ulit. Sana inamin ko na lang dati. Sana nga inamin mo na lang eh. Natakot nga ako kasi baka hiwalayin mo na ako ng totoo. Sana sinubukan mo. Alam mong ayaw ko mag-take ng ganong risk sa relasyon natin. Kaya ngayon ka nag-take ng risk na aminin kasi wala naman ang masisira sa relasyon, ganun ba? Hindi. Inamin ko kasi... Kasi nahuli ka na. Kasi deserve mong malaman ang totoo. Yun naman ang closure, di ba? Yung mawala na lahat ng tanong sa isipan natin, maamin na lahat ng tinatago natin. Tapusin na natin itong pagbabalikan ng gamit para makauwi na ako. Bago natin ituloy, gusto kong malaman. Gusto kong masagot yung tanong sa utak ko ngayon. Ano yun? Talaga bang di ka nag-enjoy na pinanood tong mga DVD na to? Napilitan ka lang ba? Kasi ako kahit ilang ulit ko pinanood to kasama ka, ayos lang. Masaya ako kasi kasama kita. Kahit memoryado ko na hanggang sa film credits, okay lang. Kasi nga, masaya ako. Kasi kasama kita. Nag-enjoy din akong panoorin yan. Kasi kasama kita eh. Sinubukan kong panoorin yan nung nakipag-cool off ka sa akin pero hindi na ako masaya. Kasi alam kong hindi na kita ulit makakasamang mapanood ang mga yan. Tatago ko na lang to. Remembrance sa naging relasyon natin. Salamat. Oh, ito naman na ibabalik ko. Pictures ko lahat to ah. Bakit di ko alam to? Bakit di mo pinakita sa akin to? Stolen shots mo yan galing sa lumang phone ko. Buti na lang may backup files ako. Kaya na-print ko lahat ng isang araw. Nakanganga pa ako habang natutulog. Bakit pati to pinicturan mo pa? Nakakahiya. Yan ang unang beses na nakatabi kitang matulog sa kama. Natuwa ako kaya pinicturan kita. Di ko pinakita sa'yo kasi alam ko magagalit ka eh. Papabura mo. Eh para sa akin, maganda ka dyan. Nag-look forward na ako noon na makita yung ganyang itsura mo kapag nagsama na tayo sa isang bahay. Ako naman, Jim. Pati ba naman tong hindi ako nakaligo at di nakapag-ayos? Ang pangit ko rito. Ano ka ba? Para sa akin yan ang pinakamagandang estado mo kapag magkasama tayo. Pangit kaya? Nagpapaliksahan ang mukha at buhok ko sa pagiging shiny. OA sa pagka-oily. Gandang-ganda ako sa ganyang itsura mo. Kasi ibig sabihin lang yan, komportable ka nang ipakita sa akin ang tinatago mo sa iba at sa sarili mo. Yan naman ang nagustuhan ko sa'yo. Ni minsan, hindi ko kailangang magpanggap. Kung sino ako, tanggap mo.
Minahal mo yung mga bagay na ayoko sa sarili ko. Sinusuklian ko lang yung pagtanggap mo sa akin. Salamat. Jim? Pwede bang umiyak bago natin ibalik yung mga huling natitira sa mga kahon natin? Sige. Gusto ko lang malaman mo na malaki ang pasasalamat ko na dumating ka sa buhay ko. Hindi man tayo sabay na pupunta sa dulo. Salamat pa rin kasi nakasama kita sa biyahe. Gusto ko ring malaman mo na masakit sa akin na bitawan ka. Naisiping hindi na kita makakausap tulad ng dati. Na di na ikaw ang taong pwede kong puntahan kapag may ibabalita ako tungkol sa nangyari sa araw ko, maganda man o hindi. Salamat pa rin kasi naranasan ko kung paano ang pagmamahal mo. Thank you for being my first. It breaks me apart you won't be my last. If it still counts, because I still have a lot left in me. I love you, Jim. I love you so much. It hurts. Napaiyak ako at hinayaan ako ni Jim. Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang hawakan ng aking kamay. Kahit sa huling pagkakataon ay mas pinili niyang huwag ipakita ang emosyon niya sa akin. Hindi ko na nakayanan pa ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudut. Hindi ko na rin tinapos pa ang pagbabalikan namin ng gamit. Iniwan ko na doon ang kahon na may laman ng mga gamit ni Jim. Hindi ko na nga rin nagawang kunin pa ang kahon sa kanya at nagmadali akong magpaalam at umalis. Pinigilan niya ako, Papa Dudut, para makapag-usap pa kami pero hindi ko na rin po kayang tiisin ang sakit. Sinabi ko sa kanya na ipa-deliver na lamang niya ang mga naiwang kong gamit. Wala naman siyang nagawa kundi ang hayaan ako dahil alam niyang desidido na akong umalis. Nagmadali ako sa paglabas ng kanyang bahay at mabuti na lamang at may dumating kaagad na taxi kaya agad akong nakasakay. Wala akong ibang gustong gawin noon kundi ang makalayo na sa bahay ni Jim. Wala akong ibang gusto noon kundi ang makalayo na sa mga ala-ala naming dalawa. Papa Dudut, pagkarating ko ng bahay ay agad ako nagkulong sa kwarto. Hindi ako pang muli ang sakit dahil pakiramdam ko ay hindi ko pa yon naubos nung nandun ako sa bahay ni Jim. Pinilit kong tanggapin ang paghihiwalay naming dalawa at pinilit ko ang sarili kong tumigil na sa kakaiyak pero nabigo ako. Bumangon ako sa kama para magpunta ng kusina at magtimpla ng mainit na gatas. Sinubukan kong gayahin ang timpla ni Jim pero nabigo ako, Papa Dudut. Naging mapait sa panlasa ko ang tinimpla kong gatas. Hindi ko na yon inubos pa at saka nagpa siyang bumalik na lamang sa kwarto para ipagpatuloy ang pag-iyak ko. Pabalik na sana ako noon ng kwarto nang may marinig akong pagkatok sa pintuan ko. Ayoko sana yung pagbuksan dahil gusto kong mapag-isa pero narinig ko ang pagtawag ni Jim. Mas lalong nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang boses niya. Naisip ko na hindi pa ba siya kontentong nakita kong umiyak sa harapan niya at kailangang puntahan pa niya ako para makita ulit yon. Nagdalawang isip man ay pinagbuksan ko pa rin siya, Papa Dudut. Anong kailangan mo? Pwede ba tayo mag-usap? Kulang pa ba yung nangyaring usapan natin kanina? Oo. Gusto mo pa bang makitang nasasaktan ako? Wagi ka na eh. Punong-puno na ako ng sakit, Jim. Tama na.
Tama na, please. I'm sorry, Winona. Kahit ilang beses kang mag-sorry, hindi mo agad matatanggal lahat ng sakit. Hayaan mo na ako. Tama na yung kakasorry mo kasi mas lalo lang sumasakit eh. Pwede bang pakinggan mo ko? Talaga bang hindi ka patapos na saktan ako? Tama na sabi eh. Makinig ka muna, please. Winona, Jim, please. kanina nung umalis ka, akala ko yun na yun eh. Sarado na lahat. Tapos nung inaayos ko yung mga gamit mo sa kahon, bigla ko nakita tong candy wrapper. Ano yan? Anong meron dyan? Sigurado di mo na maalala pero ito yung candy sa burol ni Papa dati. O tapos? Ikaw ang nag-abot nitong candy sa akin sa huling gabi ng burol ni Papa. Parang naaalala ko na. Inabot ko yan sa'yo. Nung nasa kwarto ka ng chapel. Nakahiga ako noon, di ba? Nakapikit. Nagpapanggap na tulog para dilapitan ng kahit na sino. Alam ko. At alam kong kailangan mo ng kasama kahit sabihin mong ayaw mo. Kaya ka lumapit sa akin. Ayaw kitang harapin noon kasi ayokong maiyak. Ayokong makita mong mahina ako. Ni minsan hindi ko nakitang mahina ka, Jim. Ikaw nga ang naging lakas ko, di ba? Kahit di kita kinakausap noon, umupo ka lang sa tabi ko. Hinayaan mong tahimik lang ako. Di ka rin nagsalita pero naramdaman ko na gusto mong iparating sa akin na andun ka lang. Nakikinig ka kahit di ako nagsasalita. At doon ko inabot yung candy sa'yo. Kasi narinig ko na. Kumukulo na yung tiyan mo. Kasi di ako kumain buong araw. Naaalala ko na lahat. Naalala ko matapos mong iabot yung candy sa akin. Niyakap mo ko. Hinalikan mo ako sa noo. Hindi ka pa rin nagsalita pero narinig ko sa puso mo yung gusto mong sabihin at iparating sa akin. Pasensya ka na kung hanggang doon lang yung nakayanan kong pag-comfort sa'yo. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin. Hindi ko alam ang pakiramdam ng mamatayan ng magulang. At nagpapasalamat ako sa iyo kasi di mo pinaramdam sa akin na alam mo ang nararamdaman ko. Hinayaan mo akong iproseso yun ng mag-isa. Hindi ka nakialam. Hindi ka nagdikta. Hindi ko alam na ganyan palang naisip mo nun sa akin. At hindi mo rin alam eksakto kung anong naisip ko after mong iabot sa akin ng candy na to. Winona, tinago ko ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko maalala na andun ka nung time na wala akong ibang karamay. Andun ka kahit pakiramdam ko, nababaliwala na kita dahil mas inuuna kong malungkot. Jim, ikaw lang yung andun, Winona. Ikaw lang yung nakakaintindi sa pinagdadaanan ko kahit di mo naman alam kung ano yung eksaktong pakiramdam ko. Kaya ako tinago ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko may paalala sa akin na ikaw lang ang di nang iwan ng mga panahong parang ang hirap kong mahalin at unawain. Ang pinagbalatan ng candy na to, ang paalala sa akin na naging pangako ko sa sarili ko na kahit gaano kakomplikadong sitwasyon, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Winona, patawarin mo ako kung muntikan ko ng kalimutan ng pinangako ko. Hayaan mo akong tuparin ko to ngayon. Mahal pa rin kita, Winona. Mahal na mahal. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi ni Jim, Papa Dudut. Naiyak ako, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa saya. Niyakap ko siya at hinalikan. Nagkaiyakan kaming dalawa at iyon ang unang beses na nakita ko siyang malayang pinaramdam ang emosyon niya sa akin. Papa Dudut, nagkabalikan nga kaming dalawa at inayos kung anuman ang naging gusot sa relasyon namin. Nagkapatawaran na rin kami sa mga nakaraang pagkakasala namin sa bawat isa. At pinangakong hindi na yon uungkatin pa. Tinalikuran na namin yung mga bagay na minsan ay nakapagpasama sa kalooban namin.
Hinanda na namin ang mga sarili namin para sa paglalakbay sa susunod na kabanata ng aming mga buhay. Nagplano na rin po kaming magpakasal next year. Ganon kami kasigurado sa isa't isa. Hindi na ako makapaghintay pa na makita siya sa kabilang dulo ng altar habang naglalakad ako papalapit sa kanya at sa dakilang lumikha. Papa Dudut, hindi perpekto ang relasyon namin ni Jim. Aminado kaming marami ang pagkukulang at pagkakamali namin sa bawat isa, pero hindi namin yung ginawang dahilan para muling bumitaw. Nagpatuloy kami sa pagkapit dahil sa mga simpleng bagay na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mga bagay na dati ay binabaliwala lang namin noon. Yung pagtali niya ng buhok ko sa tuwing nakakasagabal yon sa tinatapos kong trabaho. Yung pagpapaalala sa kanya na inumin ang mga gamot na nireseta sa kanya ng doktor dahil madalas ay nakakalimutan niya. Yung pagpuno niya lagi ng water jug ko sa umaga dahil alam niyang yon ang una kong hinahanap pagkagising. Yung pagyakap niya sa akin kapag nagtatama ang aming mga paningin matapos ang tuksuhan at tawanan. Hindi perpekto at minsan ay boring para sa iba ang relasyon naming dalawa. Pero para sa amin, Papa Dudut, ay totoo ang pagmamahala namin at hindi ko yun ipagpapalit sa iba. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Winona. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pag-ibig ang pinakadakilang bagay na regalo ng Diyos sa daigdig. Kaya nga kung meron tayong kakayahang magmahal ng isang taong hindi natin kaano-ano, gawin natin. Sa ganoong paraan, naililigtas natin sila at napupunan nito ang mga kakulangan sa kanilang puso. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba na tinuring mong pamilya kahit na hindi mo kadugo? Dear Papa Dudut, magandang mainit na tanghalian po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Vian. Kaka 34 lang last July at isa po ako sa mga masugid ninyong tagapakinig. Taga Quezon City po kami ng mister ko at meron na po kaming isang anak na babae. Stay at home mom po ako dahil preggy ako sa second baby namin kaya marami rin akong time na makinig sa programa ninyo tuwing tanghali at paggabi naman ay minamarathon ko po ang Barangay Love Stories sa online. Aliw na aliw po ako sa mga istorya na pinapadala sa inyo ng mga kabarangay natin. Kaya sinabi ko sa mister ko na gusto kong sumulat sa istasyon ninyo. Bagay na sinang-ayunan naman niya. Bali ang kwento po na i-share ko ay nagsimula noong 10 taong gulang ako. Papa Dudut, meron na po ba kayong tao na tinuring ninyo ng pamilya kahit na hindi ninyo kadugo? Ako kasi ay meron. Yun po ang yaya trining ko. Single mother po noon ang mama Janice ko matapos maagang mamatay ni Papa dahil sa bone cancer. Hindi naman po kami mayaman pero
may maliit silang negosyo ng bigasan at iba pang goods sa naipundar sa palengke na pinapatakbo ng mama ko. Doon po kami kumukuha ng pera para sa pag-aaral ko, pagkain namin at pambayad sa mga bills. Sabi ni mama, mahalaga raw po ang business namin na yon dahil yun na lamang ang meron kami. Kamuntik na rin po kasi yung mawala nang nagpagamot si Papa. Kaya ginawa po ni Mama ang lahat para maisalba ang tanging kabuhayan na meron kami kahit kapalit noon ang pagkawala niya ng oras at panahon na alagaan ako at magpakananay sa akin. 10 years old po ako nang dumating sa bahay at buhay namin si Yaya Trining. Ang tanda ko'y nasa early 30s siya noon. Mahaba po ang buhok niya, morena ang balat, pango ang ilong, meron po siyang nunal sa baba at may katabaan po siya, Papa Dudut. Pero mabait po si Yaya Trining dahil pinagluluto niya kami. Naglilinis siya ng bahay at inaasikaso niya po ako simula paggising ko sa umaga, pagpasok at pagsundo sa school at hanggang bago ako matulog. Paru-paro? Uy! Paru-paro! Sandali! Hintayin mo ako! Tian, huwag kang tumakbo. Baka madapa ka. Paru-paro! Hintayin mo ako! Naku, bata ka. Tian, naku. Halika, tutulungan kitang tumayo, dali. Ayoko sa'yo! Ha? Gusto ko si Mama! Ayoko sa'yo! Ay, kaso wala ang mama mo rito. Ako lang ang nandito. Tingnan mong tuhod mo, may gasgas. Halika na, gamutin na natin bago pa yan ma-infeksyon. Okay po. Oh, dito ka muna sa bangko, ha? Kukuha lang ako ng ipanggagamot sa sugat mo. Saglit lang ako. Opo. Yaya, bilisan niyo po. Dumudugo na po. Oo, andito na ako. Tingin nga ng tuhod mo. Ay, naku, mapapagalitan tayo ng mama mo pag nakita niya tong sugat mo. Akin na yung tuhod mo. Oh, sandali Aray ko po, ya. Sakit po. Oh, ayan. Masakit pa rin? Hindi na po. Bakit mo ba kasi hinabol yung paru-paro? Gusto ko po kasi makipaglaro sa kanya eh. Wala po kasi ako kalaro, Yaya. Yung mga bata sa labas, ayaw lumapit sa akin. Andito naman ako. Pwede ko makipaglaro sa'yo kung gusto mo. Talaga po? Oo naman. Kaya nga ako kinuha ng mama mo para bantayan at samahan ka. Kaya lang dahil sa gasgas mo, baka mapagalitan tayo nun pareho. Di naman po pinapansin ni Mama kapag may sugat ako. Nung nakaraan, nung matagal na po, wala pa kayo. Sabi ko po masakit daliri ko kasi naipit. Sabi lang niya kasalanan ko raw. Ha? Sinabi ng mama mo yun? Opo, kaya po kapag may masakit, hindi ko na lang po sinasabi sa kanya. Hay. Pero, wag mo na uli gagawin yon kasi nandito na ako. Pag may masakit, sabihin mo sa akin para nagagamot natin. Kasi baka lumala, mas ikapahamak mo pa. Hindi po kayo magagalit? Hindi. Uunahin ko pa ba yun kaysa gamutin ka? Alam ko, bago lang ako rito sa inyo. Pero mabait naman ako. May anak din kasi ko na naiwan sa probinsya. Kasing edad mo rin. Kaya kapag nakikita kita, naiisip ko siya. Bakit niyo po siya iniwan? Mamimiss niya po kayo. Namimiss ko na rin siya pero kailangan ko magtrabaho. Yun yung dahilan ko kaya ko siya iniwan sa probinsya.
Hindi po ba pwede doon na lang kayo magtrabaho sa malapit? Pwede naman, pero walang oportunidad dun sa amin. Kaya nakipagsapalaran ako rito sa Maynila. Hindi ko po kayo maintindihan. Hayaan mo na. Mahalaga, nabibigay ko pangangailangan niya kahit nandito ako sa malayo. Sigurado po na masaya naman siya kahit malayo kayo kasi alam po niya love niyo po siya. Ako kasi, hindi ko maramdaman na love ako ni Mama. Lagi po siyang busy. Wala na po siyang oras makipaglaro sa akin. Siyempre, love ka rin ng mama mo. Baka hindi lang siya katulad ko na laging sinasabi sa anak ko na mahal ko siya pag nag-uusap kami sa cellphone. Pero alam ko, mahal na mahal ka ng mama mo. Tapos, love din kita para dalawa na kaming mahal ka. Okay ba yon? Opo! Thank you po sa paggamot ng sugat ko, Yaya. Walang anuman. Gusto mo pa bang maglaro? Tara, dali! Para hindi mo na hinahabol yung paru-paro. Yay! Sige po, tara na po! Oh, dahan-dahan lang. Huwag kang tumakbo, baka madapa ka na naman. Hindi po ako sanay na merong ibang tao sa bahay namin. Simula kasi nang maging busy na si Mama sa negosyo namin. Pinilit ko po ang sarili ko na matuto ng mga bagay-bagay. Para naman hindi po ako kawawa. Pero aaminin kong mahirap po bilang isang bata. Halimbawa, may isang insidente na halos maubos ko po yung gas namin dahil naiwan ko yon na bukas habang may pinapakulo ako. Gusto ko po kasing uminom ng gatas kaya nagsalang ako ng tubig sa takure. Gumamit pa nga ako ng upuan bilang tungtungan para maabot yung kalan dahil medyo mataas tapos maliit lamang po akong bata. Kaya lang nalibang naman ako sa pakikipaglaro sa tuta ng kapitbahay namin kaya nawala na sa isipan ko ang pinapakulo ko. Noong time na yon ay dumating si Mama galing sa palengke tapos nakita niya yung nakasalang na halos nag-evaporate na sa hangin yung tubig. Kaya galit na galit po siya sa akin, Papa Dudut. Hindi ko po yun makakalimutan kasi tinawag niya akong pasaway na bata at nagmamarunong. Kaya nga hindi na ako nagtaka nang dumating sa bahay namin si Yaya Trining. Tubong La Carlota City sa Negros Occidental po si Yaya Trining, Papa Dudut. Malumanay po ang boses niya. Masipag at mabait po siya kaya hindi nakataka-taka na madali niyang nakuha ang loob ko. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay yung trato niya sa akin para na po niya akong anak, Papa Dudut. Sinabi sa akin ni Yaya Trining na meron siyang isang anak na babaeng naiwan sa Negros na nasa pangangalaga ng magulang niya. Kaedad ko lang din po, 10 years old ng panahon na yon. Bale, lumuwas po siya ng Maynila para makipagsapalaran. Sa ilang taon niya rito ay marami na siyang napasukang trabaho tulad ng pagiging serbedora sa karinderya, tendera sa bakery at siomaian, sales lady sa ukay-ukay at paggawaan ng cellphone at kung ano-ano pa. Inirekomenda lamang siya kay Mama ng ninang ko ng isang beses ay nabanggit sa kanya ni Mama na naghahanap kami ng makakasama sa bahay. Sakto na nagsara yung cellphone shop na pinapasukan ni Yaya kaya agad niya pong tinanggap ang trabahong inalok sa kanya ni Mama. Simula noon ay para na ako nagkaroon ng ikalawang nanay sa katauhan ni Yaya Trining. Ma, laro po tayo! May dala po akong manika! Di mo ba nakikitang pagod ako? Kakarating ko lang galing trabaho, Vian. Pero miss ko na po kayo. Anong miss? Magkasama naman tayo rito sa bahay, di ba? Lagi-lagi tayo nagkikita, paano mo ako mamimiss? Basta po. Ay nako, doon ka nga sa kwarto mo, wag mo akong ginugulo.
Nagpapahinga yung tao. Sige na po, Mama. Kahit sandali lang po. Tigas talaga ng ulo mo ha. Di ka nakakaintindi? Akin na yung manika mo. Akin na sabi! Baka po masira! Wala akong pakialam! Dapat dito sa manika mo, tinatapon dun sa malayo! Yan! Bakit niyo po tinapon manika ko? Para kunin mo doon tapos wag ka nang bumalik dito! Kakainis kang bata ka? Di ka marunong pagsabihan? Halika rito. Ha? Dapat sa'yo pinapalo eh. Halika! Yan kasi! Pasaway ka! Kinagalit mo ko? Kita mong masakit na nga ulo ko sa pagod? Tumahimik ka nga! Ang ingay mo! Ma'am! Ma'am, tama na po! Nasasaktan na po si Vian! Yaya! O tapos magtatago ka sa yaya mo? Halika rito, Vian! Di pa ako tapos sa'yo! Ay, tama na po, ma'am! Natatakot na po si Vian! Mabuti nga yun eh, para hindi niya ulitin yung pang-istorbo sa akin. Sinabing pagod ako, tapos gusto niya makipaglaro? Di ba dapat ikaw ang kalaro ng batang yan? Kaya nga kita kinuhang kasama namin dito sa bahay eh, para hindi na ako iniistorbo ng batang yan. Vian, dun ka muna sa kwarto mo ha. Susunod na lang ako, okay? Sige po. Ayan. Wala na si Vian. Ma'am, gusto niyo po bang ikuha ko muna kayo ng tubig? Sige, kanina pa ako uhaw na uhaw. Sige po. Napakapasaway na bata. Pagod ka na, dinadagdagan niya pa. Ito na po tubig niyo, ma'am. Salamat. Ma'am, tungkol po dun sa nangyari kanina, naglalaro po kami ni Vian sa kwarto, pero nung narinig niya yung pagdating niyo, sabi niya po, gusto raw po niya kayong makalaro. Ma'am, namimiss na po kayo ng anak niyo. Pero pagod nga ako. Mas gugustuhin ko na lang magpahinga kaysa makipaglaro sa kanya. Tsaka wala ba siyang kasawaan sa laro na yan? Maghapon na nga kayo naglalaro, idadamay niyo pa ako. Ay, pero wag niyo naman po sanang paluin si Vian. Bata pa po yun. Sino ka para sabihin sa akin yan? Baka nakakalimutan mo, nanay pa rin ako ni Vian at kapag matigas ang ulo niya, papaluin ko siya. Nanay din po ako, ma'am. Hindi po maganda na namumulat sa palo ang mga bata kasi kalalakihan nila yung takot sa atin ng mga magulang nila. Baka po hindi na sila magsabi sa atin ng mga problema nila kasi sinasaktan natin sila. Mas mabuti nga na di na siya magsabi sa akin ng mga problema niya kasi may sarili naman akong problema. Tsaka pwede ba? Huwag mo nga akong pangaralan. Nandito ka para bantayan yung anak ko, hindi para turuan ako ng kung ano-ano. Alam ko ginagawa ko training. Sana alam mo rin kung ano lang ang trabaho mo. Huwag kang intrimidida. Sorry po, ma'am. Sorry ka dyan. Pareho nyo nang sinira ni Vian ang gabi ko. Pag-untugin ko kayo eh. Tako, makapasok na nga sa kwarto at makatulog. Nakakainis kayo? Hindi na po ba kayo kakain? Hindi na, busog ako. Huwag kayong maingay na dalawa, ha? Ayaw ko pong magtanim ng sama ng loob sa mama ko dahil hindi po ganun ang turo ng father sa misa sa simbahan, pero bilang isang batang salat sa pag-aaruga ng magulang. Hindi ko po mapigilang magtampo at maghinanakit sa mama ko. Alam ko naman po na busy siya sa pagtatrabaho, kaya hanggat maaari ay pinapagaan ko yung bawat sandali, lalo na pag uuwi siya ng bahay namin. Pagod po si mama kaya inaabutan ko po siya ng tubig na maiinom noong wala pa si Yaya. Tapos sinasabi ko na mamasahihin ko yung binti niya na lagi niyang nirereklamong namamanhid at masakit gawa ng maghapon niyang pagtayo, lalo na pag maraming customer. Pero lahat ng effort ko para makabanding kami ni mama ay binabaliwala niya. Tapos sinasaktan na rin niya ako. Madalas niya akong paluin kapag napipikon po siya sa kakulitan ko. Kaya umiiyak na lamang ako. Pag gano'n na po ang nangyayari, pumapagit na po sa amin si Yaya Trining para hindi na po ako masaktan pa ng husto ni mama.
Nagagalit din po si Mama kay Yaya pero hindi po yun pinipersonal ni Yaya Trining. Mas focus po siya sa pagpapatahan sa akin kasi ang lakas po ng iyak ko. Lalo na kapag natamaan ako ng kamay ni Mama, Papa Dudut. Hindi ko po makakalimutan yung kinarga ko ni Yaya. Tapos nakasubsob lamang ako sa leeg niya at umiiyak ng mahina para hindi na marinig ni Mama. Nagagalit po kasi siya sa ingay ko. Kapag nahihimasmasa na po ako at tumatahan na ay nanonood kami ng cartoons o di kaya ay naglalaro kami ng board games. Tapos may mga araw po na ginagawa na ko ni Yaya Trining ng dessert na gawa sa balinghoyo kasava na sikat daw sa probinsya nila. Unti-unting napupunan po ng pag-aaruga ni Yaya Trining ang puso kong salat sa pagmamahal at atensyon na mula sa sarili kong ina. Kaya naman masaya po ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy po ng buhay ko noon kasama si Yaya Trining sa bahay namin ay napansin ko po na lalong naging busy si Mama pero hindi na lamang sa negosyo namin. Dahil nagka-boyfriend na po siya. Hindi lang po isa, Papa Dudut, kundi marami pong nakarelasyon ng mama ko sa loob ng halos 3 buwan. Hindi po niya sa akin pinapakilala yung mga nagiging boyfriend niya. Nakikita ko na lamang na inuwi niya po sila sa bahay tapos ay pumapasok sila sa kwarto ni Mama at nagkukulong doon. Pag nakikita ko si Mama, mukha naman siyang masaya pero parang lalo po siyang nawala ng pakialam sa akin, Papa Dudut. Hanggang sa nakasanayan ko na lamang po na lagi siyang may inuuwing lalaki sa bahay tapos ay umaalis din pag umaga. Kapag nangyayari yon ay sa kwarto po ni Yaya Trining ako natutulog kasi natatakot po ako na baka may mangyaring masama sa akin gawa ng may ibang taong pinapapasok si Mama sa bahay, Papa Dudut. Isang gabi may inuwi na namang lalaki ang mama ko. Tapos narinig ko na lamang na nagsisigawan sila. Pareho po silang galit pero mas galit at mas mataas ang boses ng mama ko. Basta ang natatandaan ko lang. Sinabi ni Mama na pinipirahan lamang siya ng lalaki. Kaya ayaw na raw niya na makita ito. Nagtataka nga ako kasi nang umuwi sila ay nagtatawanan pa sila noon pero mukhang nakainom din sila pareho. Sa takot ko ay kinatok ko po yung kwarto ni Yaya kahit na alam kong tulog na siya. Palibhasa kalagitnaan na po yun ng gabi at baka nasa madaling araw na. Buti na lamang mas nangibabaw po ang worry ni Yaya Trining sa akin kesa sa antok niya ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Hala, Yaya. Hindi ko pala kasama yung manika ko. Naiwan ko sa kwarto kasi nagmamadali na ako pumunta dito. Gusto mo bang kunin ko? Huwag na po. Huwag niyo po ako iwan dito, Ya. Ay, sige. Alam ko na. Meron din akong manika rito, kaso... Talaga po? May manika kayo? Meron, kaso di katulad ng manika mo. Teka, asa na ba yon? Hahanapin ko lang. Eto, nakita ko na. Tingnan mo. Wow! Ano po tawag dito? Paper doll ang tawag dyan. Laging nilalaro ng anak ko sa probinsya. Yan lang kaya kong ibili sa kanya eh. Ngayon lang po ako nakakita nito pero nagagandahan na po ako. Pwede po ba natin laruin? Oo naman. Ganito lang gagawin mo. Kunin mo yung manika. Tapos, pwede mo siyang bihisan ng iba-ibang damit na gusto mo. Sige, ito. Hawakan mo to. Susuotan ko po siya ng bestidang pula. Sige, okay yan. May sapatos din siya. Ito. Ikabit mo sa paa niya. Tupiin mo lang yung papel sa gilid. Yun kasi ang magsisilbing lock para kumapit yung sapato sa paper doll. Ganito po? Oo! Ang galing mo! Yan, ganyan. Teka, saan ba yun? Eto, may bag din yan. Kompleto po accessories! Aba,
syempre. Daig pa po yung manika ko, ya. Talaga? Sige, kabit mo rin tong sombrero niya. Ganito po. Ganyan nga. Madali lang po pala laruin to tapos nakakatuwa rin. Buti na gustuhan mo. Nakita ko kasi andun sa mga nilalakong laruan ni Manong nung nakaraang araw, kaya bumili ako ng 2. Naaalala ko kasi yung anak ko. Ito lang po ba laruan niya? Wala po siyang totoong manika? Wala pa. Pero plano ko siyang bilan kahit na lagi niyang sinasabi na kontento na siya sa paper doll. Nag-iipon pa ako para sana surprise gift ko sa birthday niya. Matutuwa po yun! Buti pa po yung anak niyo, mahal na mahal niyo. Si mama kasi, parang hindi na ako love. Lagi po siyang walang time sa akin kasi busy siya sa business tapos sa ibang tao po. Minsan, di ko po mapigilan mainggit sa kanila kasi mas pinapansin pa sila ni mama kaysa sa akin. Ay, liga nga rito, Vian. Yayakapin kita para maramdaman mo na mahal kita. Buti na lang may yaya training ako kasi kahit papaano may nagmamahal sa akin. Ang bata mo pa para maranasan yung pakiramdam na walang nagmamahal sa'yo, Vian. Sana kahit di mo ko totoong mama, na ipaparamdam ko sa'yo yung pagmamahal ng isang ina. Para sa akin, kayo na pong totoong mama ko. Kung pwede lang kitang tawaging totoong anak ko para may kalaro yung anak ko sa probinsya Paniguradong matutuwa yun. Alam ko po na miss na kayo ng anak nyo. Pero sana po wag nyo po akong iiwanan, Yaya. Hindi ko po kasi alam gagawin ko kapag nawala kayo. Natatakot ako kay Mama, pati sa mga lalaki na kasama niya. Pag umalis kayo, wala na po akong kakampi. Ayoko po mag-isa sa bahay na to. Hindi naman ako aalis agad, Vian. Siguro kung mangyayari man yun, malaki ka na. May sarili ka na ring pamilya at mga anak. Tsak hindi mo na ako kailangan. Kahit po malaki na ako, gusto ko po nasa tabi ko lang kayo lagi. Gusto ko po na maglaro pa rin tayo ng paper doll, Yaya Training. Pwede po ba yun? Please po, magpapakabait po ako lalo para hindi kayo mawala. Sana nga pwedeng hindi ako mawala sa tabi mo. Sana kahit matanda na ako, magkasama pa rin tayo at naglalaro ng paper doll. Promise po ha? Hindi kayo mawawala, Yaya. Pinky promise po tayo? Pinky promise? Paano yun? Ganito po. Akin na yung small finger nyo. Tapos yung sa akin din po. Ayan, pinky promise po, Yaya, na hindi nyo po ako iiwan. Pinky promise na hindi ko iiwan si Vian. Yay! Tara, Ya! Maglaro pa po tayo ng paper doll! Kahit na malaki ang pagkukulang sa akin ni Mama, napunan po yun lahat ni Yaya Trining. Para sa akin ay siya na po ang totoong mama ko dahil sa kanya na ako lumaki. Siya po ang umaattend sa mga meeting namin sa school at siya rin ang kasama ko noong graduation namin sa elementary at high school. Ayaw po kasi ni Mamang pumunta sa mga ganong event dahil nakaka-bore daw po. Mas mabuti pa na magtinda na lang daw siya sa palengke. Kumita pa siya ng pera kaysa tumunganga, manood at pumalakpak sa akin habang umaakyat ako sa stage para kunin ang pinaghirapan kong diploma. Dinamdam ko po ang katuwiran na yon ni Mama Papa Dudut. Konesyon ko nga po yung pagmamahal niya sa akin bilang anak hanggang sa magdalaga na ako. Pero nananatiling malayo po ang loob sa akin ni Mama. Kaya ako na lamang ang napagod na mamalimos ng atensyon sa kanya. Hindi naman po niya ako pinababayaan. Good provider siya, Papa Dudut, dahil pinapakain niya ako at pinag-aaral. Masama na ba akong anak kung para sa akin ay nakukulangan pa rin ako sa mga ginagawa niya? Hindi niyo po ako masisisi dahil ng mga panahon na yon ay may ka-live-in na po si Mama. Si Alfred po na kaisa-isang lalaking pinakilala niya sa akin at sinabing magiging stepfather ko na, Papa Dudut. Kaya lang masama po ang kutob ko sa live-in partner ni Mama dahil
may taglay po itong kamanyakan. Bango-bango mo talaga. Tito? Tito, ano pong ginagawa niyo? Ba't nandito kayo sa kwarto ko? Tsaka, wag po! Anong wag po? Wala pa naman akong ginagawa sa'yo ah. Kung makasigaw ka dyan, akala mo inaano kita. Ano nga pong ginagawa niyo rito? Na-miss lang kita. Masama ba yun? Gusto ko lang makipagkwentuhan sa'yo, makipag-bonding, ganun. Napapansin ko kasi na ang layo-layo na ng loob mo sa akin eh. Bakit mo ko iniiwasan eh, nakatira tayo sa isang bubong? Hindi maganda yun. Pangit yung ganun. Umalis na po kayo, please po. Huwag niyo po akong gawa ng masama. Hindi kita gagawan ng masama, kaya bakit takot na takot ka? Kung may gagawin man ako, sigurado masasarapan ka. Ha? Tulong! Dalagang-dalaga ka na talaga. Uy! Tumigil ka nga! Ingay-ingay mo! Ano ba? Tumigil ka sa pag-iyak mo kung lalo kitang sasaktan! Hoy! Anong ginagawa mo sa alaga ko? Yaya, saklolo! Walang diya ka! Umalis ka nga dyan! Nakasampa ka pa talaga kay Ian! Tarantado ka! Aray! Hoy! Tumigil ka nga, Training! Anong nangyayari rito? Bakit mo sinasaktan si Alfred, Training? Mama! Raulo yung babaeng yan, Janice! Sabihan mo yan, baka di ako makapagtimpi dyan! Ano ba kasing nangyayari rito? Training, tinatanong kita. Ma'am, yan si Sir Alfred po. May masamang ginagawa sa anak niyo. Ano? Di totoo yan! Janice! Huwag ka maniwala sa katulong. Katulong lang yan. Ano alam yan? Ma, totoo po yung sinasabi ni Yaya. Pinasok ako sa kwarto ng lalaking yan tapos plano niya akong gasahin. Hoy, V, ano yung pinagsasabi mo? Bawiin mo yung sinabi mo. Sumigaw po si Vian. Humihingi siya ng saklolo, ma'am. Kaya napatakbo ko sa kwarto ng anak niyo. Tapos kitang-kita ko po na nakasampa sa kanya si Sir Alfred. Hoy, Lucaret! Sinungaling kang babae ka. Wala akong pinagagawang masama sa inyo. Janice, huwag ka nagpapaniwala sa dalawang yan. Gumagawa lang sila ng kwento kasi gusto nila akong siraan sa'yo. Ma, hindi kami nag-iimbento ni Yaya. Si Tito Alfred po ang may gustong gawing masama. Tumigil na nga kayo! Paano magagawa ng tito mo yan ay mabuting tao siya? Oh, kita nyo na? Huwag kasi kayo gumagawa ng kwento. Kakapal na mukha nyo. Tsaka ako pa talaga palalabasin yung masamang tao? Ako pa? Eh ikaw nga, Training, inaakit mo ako eh. Ha? Anong pinagsasasabi niyo? Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na may gusto ka sa akin. Lagi ka nagpapakyut kapag nakikita mo ako. Huwag ka na magkunwari, para kang tanga. Tsaka, di ba Janice, napapansin mo rin yun? Ikaw pa nga nagsabi sa akin nun eh. Ha? Ay, ma'am! Hindi po totoo yan! Mama, nagsisinungaling po si Tito. Wala akong pakialam! Lumayas ka na ngayon sa bahay namin, Training! Bago pa kita kalad ka rin sa labas! Pero ma'am! Umalis kang sabi! Habang kaya ko pa magpigil! Pinagkatiwalaan kita? Pero para lang pala ako nag-aalaga ng ahas na tutuklaw lang sa akin? Ma, please makinig po kayo. Huwag niyo po paalisin si Yaya. Wala po siyang ginagawang masama. Tumahimik ka na, Bian! Baka gusto mong palayasin din kita sa pamamahay ko! Mama naman! Ay, alam mo, Training, kung ako sa'yo, umalis ka na lang kasi. Masyado na masikip tong bahay para sa ating apat. Yaya, huwag ka umalis! Huwag mo po ako iwan dito! Dalawang beses pong nadurog ang puso ko ng gabing yon, Papa Dudut. Una, nang hindi kami pinaniwalaan ni Mama tungkol sa tangkang panggagahasa sa akin ng live-in partner niya. At ikalawa ay noong palayasin niya si Yaya Training sa bahay namin dahil mas pinaniwalaan niya ang gawa-gawang kwento ng demonyong lalaking yon. Ayoko pong iwanan ako ni Yaya sa poder ng mama ko kasama ang Alfred na yon dahil natatakot po akong maulit ang masama niyang plano sa akin. Nagmakawa po ako kay Yaya Training na isama niya ako kung saan siya pupunta pero kapwa po kami walang nagawa ng pumagitna na si Mama.
Bulag na bulag po siya ng galit at panibugho niya noon dahil paniwalang paniwala siya sa kwento sa kanya ni Alfred. Awang-awa rin po ako kay Yaya dahil sinaktan na siya ni Mama. Pinagsalitaan ng masama at pinalalayas pa sa bahay namin ora mismo. Nang makalis na po si Yaya Trining ay nagkulong po ako sa kwarto ko, Papa Dudut. At lumalabas lang tuwing papasok ako sa school. Late na rin po akong umuwi para tulog na silang dalawa. Ayoko po kasing magpang-abot pa kami ng live-in partner niya dahil natatakot po akong makita ang hayop na yon. Wala naman po akong mapagsabihan tungkol sa nangyari kaya doble ingat na lamang ako. Kinakandado ko po ang kwarto ko at lagi akong may katabing matulis na bagay pag natutulog. Marami na po akong inisip na paraan kung paano makakaalis sa bahay namin nang hindi pinapalayas ni Mama. At sinamantala ko po ang pagkakataon na mag-aral sa malayo para makapag-dorm ako. Mabilis po na lumipas sa mga taon hanggang sa nakagraduate na ako ng college sa kurso kong Business Administration, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero bago po ako makapagtapos ay marami pa pong nangyari sa pamilya ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Una na po doon yung pagkakasangkot ng live-in partner ni Mama sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot dahilan para pagnakawan na niya ng perang mama ko at pagmalupitan nito. Kasama ko po si Mama na nagpakulong sa kanya, Papa Dudut. Pero hindi pa po doon natatapos ang lahat dahil sinubo kami ng Diyos. Nang biglang humina ang katawan ni Mama at nagpabalik-balik kami sa ospital. Akala ko po ay simpleng sakit lang na pwedeng mawala kapag nagpahinga siya. Pero na-diagnose po siya na meron siyang stomach cancer ang mama ko. Nasa 4th year college na po ako noon at isang semester na lamang ay gagraduate na ako. Pero dahil sa mahal na gamutan ni Mama ay nasaid po ang pera namin sa bangko at kamuntik-muntika na mawala sa amin ang negosyong bumubuhay sa amin ng ilang taon. Kaya nga habang nag-aaral at meron namang ilang araw na bakante na walang klase, ako po ang tumatawa at nagtitinda sa bigasan namin kapalit ni Mama, Papa Dudut. Nagsikap po ako na may taguyod at may salba ang business namin dahil doon lang ako kumukuha ng pera para sa pagpapagamot ni Mama. Hindi nagtagal, nakagraduate naman ako. Unfortunately ay hindi ko na rin po kinayang ipagpatuloy yung business namin gawa ng iba pang pangyayari kaya nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho sa corporate. Nag-aral din akong mag-virtual assistant para may pinagkakakitaan ako sa gabi. Kulang na lamang ay hindi ako matulog para lamang kumita ng malaki, Papa Dudut. Halos sa ospital na kasi tumira si Mama at ako lang ang nag-aasikaso sa kanya dahil kakaunti lang naman ang mga relatives namin at ang iba ay nasa malalayong probinsya pa. Isang araw habang namamalengke po ako ng mga supplies namin ni Mama sa bahay. Napadaan po ako sa isang tindahan ng mga laruan tapos ay nakita ko po yung paper doll na madalas naming nilalaro ni Yaya Trining. Ewan ko pero bigla na lamang po akong naiyak matapos mag-flashback sa akin ang kabataan ko. Siguro kasi naalala ko pa na ang gaan-gaan ng buhay noong araw kumpara sa noong tumanda na ako. Tapos ayon, hindi ko napansin na nilapitan na pala ako ng isang matandang babae na tumatao sa tindahan na yon. At laking gulat ko nang mamukhaan ko siya. Walang iba kundi si Yaya Trining, Papa Dudut. Wian, ang laki-laki mo na tapos lalo ka pang gumanda. Yaya talaga. Bulera pa rin po kayo. Hindi kita binobola, no? Kamusta ka na ba? Mabuti po. Graduate na po ako sa college ya. Tapos, ilang taon na rin ako nagtatrabaho. Ganun ba? Maalala ko pala. Yung dati niyong bigasan, bakit iba nang tumatao?
Hindi na ba nagtitinda mama mo? Hindi na po. May sakit po si mama ngayon kaya hindi na po siya nakakapagtinda. May cancer po siya at ilang taon na rin siyang pabalik-balik sa ospital. Ano ka mo? Naku anak, kawawa naman ang mama mo. Nasa na yung kinakasama niya? Wala na po. Nakakulong na kasi adik tapos lagi pa pong pinipisikal si mama. Naku, napakahirap naman ang pinagdadaanan mo, nak. Tapos mag-isa ka lang nagtatrabaho. Kinakaya kasi magulang ko pa rin naman po si mama. Pero minsan, napapatanong po ako sa Diyos kung bakit nagkaganito yung lahat. Hindi naman po sa nagbibilang ako ng hirap. Siguro kapag napapagod na ako tapos wala po ako mapagsabihan. Naiisip ko po yung mga bagay na yon. Doon ko po kayo mas namimiss, Yaya. Ay, sorry anak, kasi iniwang kita noong araw. Wala naman po kayong kasalanan. Hindi niyo po ako iniwan kasi pinaalis kayo ni Mama. Yaya, sorry po ha. Kasi wala akong nagawa nun. Hindi ko po kayo na ipagtanggol kay Mama. Hindi mo naman kailangan humingi ng tawad. Nakaraan na yon. Napatawad ko na rin naman ang mama mo kahit na nagalit ako sa kanya noong una. Tanging dalangin ko na lang sa may kapal na sana iligtas ka niya laban sa kinakasama niya, Vian. Mukhang dininig naman po ng Diyos ang panalangin niyo kasi hindi na po naulit yung masamang plano sa akin ni Tito Alfred. Tapos ngayon, nabubulok na siya sa bilangguan. Kayo po, kumusta na po kayo? Eto, tuloy-tuloy lang sa buhay. Nung pinaalis ako sa inyo, pumunta ako sa pinsan ko na nasa Parañaque. Doon na rin ako nakahanap ng trabaho. Yung tindahan kung saan ako tumatao, meron silang branch sa Parañaque. Pero nung nakaraang taon, nilipat nila ako rito sa Quezon City. Hindi po ba kayo umuwi sa Negros? Akala ko po kasi talaga umuwi kayo sa probinsya niyo. Umuwi ako, pero bumalik din ako rito. Kasama niyo po ba anak niyo? Kasi for sure malaki na rin siya. Kaedaran ko lang po siya, di ba? Oo, pero wala na ang anak ko, Vian. Patay na siya. Ho? Bakit po? Namatay siya sa panganganak sa panganay niya nung nakaraang taon. Nagkakomplikasyon ayon sa mga doktor. Patay din yung apo ko pagkasilang. Sorry po, Yaya. Hindi ko po alam. Yun po ba yung dahilan kaya bumalik kayo rito? Oo. Nalulungkot kasi ko dahil doon mag-isa na lang ako. Wala na ang anak ko kaya sinabi ko sa sarili ko na magtatrabaho na lang ako rito. Sana po may pwede akong gawin para mapagaan yung pinagdadaanan niyo, Ya. Pareho lang naman tayong may dinadala sa buhay. Pero masaya ako kasi nakita kita uli, nak. Tingnan mo, naiiyak tuloy ako. Ya, huwag na po kayong umiyak. Naiiyak po ako eh. Ako rin po, masayang masaya kasi nagkita ulit tayo. Ang tagal ko pong hinintay yung araw na to kasi akala ko talaga hindi ko na kayo makikita. Walang gabi simula nung umalis kayo sa bahay namin na hindi ko po kayo naisip. Lagi ko po kayong namimiss kasi para sa akin totoong magulang ko na kayo. Nung nawala kayo sa bahay, pakiramdam ko nawalan din ako ng nanay. Hindi ka nawalan ng nanay kasi andito na uli ako. May dahilan ng Diyos kung bakit kailangan nating magkahiwalay noon. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Kanya kasi tinupad niya ang dasal ko na ingatan ka. Tapos ngayon na nagkita uli tayo, alam ko na nakikinig talaga siya. Ya, ayoko na po magkahiwalay tayo ulit. Hindi ko na po kakayanin pag nagkalayo pa tayo tulad ng dati. Mahal na mahal ko po kayo. Para ko na po kayong tunay na nanay. Sino bang may sabi sa'yo na magkakahiwalay pa tayo? Ngayon pa na nagkita uli tayo, anak. Hindi na kita iiwan, Vian. Pangako yan. Wala pong pagsidla ng saya na nag-uumapaw sa puso ko nang makita ko si Yaya Trining sa palengke ng araw na yon. Hindi ko na nga matandaan kung ilang taon simula noong huling beses ko siyang nakita. Hindi ko na rin siya noon kinontak bilang pagsunod sa kagustuhan ng mama ko, Papa Dudut. At kahit masakit sa kalooban ko,
Kumbaga nag-move on na lamang po ako sa buhay namin na hindi siya kasama pero walang araw at gabi simula noon na hindi ko siya naaalala. Malaking parte na po ng kabataan ko si Yaya Trining dahil siya na ang kinamulatan kong nanay noong mga panahong busy sa ibang bagay ang mama ko. Yung pagmamahal po niya sa akin ay para bang tunay na anak na kahit na hindi naman kami magkadugo. Hindi ko po makakalimutan yung mga panahong kinakwentuhan niya ako ng mga kwentong bayan bago matulog. Yung sabay kaming kumakain ng cassava cake na pinagtulungan naming gawin. Yung paghahatid sundo niya sa akin sa school at pagpalakpat ng malakas noong graduation day ko kasi proud na proud daw siya sa akin. At higit sa lahat ay yung paglalaro namin ng paper doll. Mahal na mahal ko po si Yaya Trining. Pero kaakibat po ng saya ng muli naming pagkikita ay labis na lungkot naman matapos kong malaman na namatay na pala ang kaisa-isa niyang anak. Wala na siyang kasama sa buhay, Papa Dudut. Tapos nagkataon na nagsara ang tindahan na pinagtatrabahuhan at nagbawas ng empleyado kaya nawala ng pagkakakitaan si Yaya Trining. Doon ko na po naisip na kupkupin na lamang ang taong nagmahal at nag-alaga sa akin simula pagkabata at kunin na rin kasama ng mama ko. Malaki pong kaginhawahan simula nang bumalik si Yaya Trining sa buhay namin dahil mas nakakapagtrabaho po ako ng matiwasay at walang ibang inaalala, Papa Dudut. At kahit hanggang sa dumating yung araw na kinakatakutan ko, walang iba kundi noong namatay si mama dahil sa mga komplikasyon ng sakit niya, ay hindi po ako iniwan ni Yaya Trining. Tinupad po niya ang pangako niya sa akin. Siya po ang kasakasama ko sa buhay at sa bahay namin dahil parang tunay na ina na ang turing ko sa kanya. At ako naman po ang anak niya. Sa katunayan, si Yaya Trining po ang naghatid sa akin sa altar noong kinasal ako sa long-time boyfriend ko, Papa Dudut. Yun po yung araw na may tuturing ko na isa sa mga pinakamasaya at hindi ko makakalimutan. Parang lumalala pong ubo niyo ah. Gusto niyo ba magpatingin na sa doktor? Nako anak, ayos lang ako. Konting pahinga lang to. Natuyuan kasi ko ng pawis kakawalis dun sa labas kanina. Pagkatapos nakalanghap pa ako ng alikabok kaya nangat itong lalamunan ko. Iinuman ko na lang ng pinigang kalamansi sa maligamgam na tubig. Okay po, pero pag hindi pa rin umukay, magpapacheck up na tayo ha. O sige, pero wag ka na kasi masyadong mag-alala. Siyempre po mag-aalala ako kasi ayoko kayong magkasakit. Wala na nga po si mama tapos may mangyayari pa po sa inyong hindi maganda. Hindi ko na po kaya kung pati kayo iiwan na kuya. Hindi pa naman ako aalis, nak. Malakas pa ako at gagaling din ako. Ubo lang to. Saka gusto ko pang makita yung magiging apo ko sa'yo. Excited na talaga ako para sa magiging baby mo. Ilang buwan na nga uli ang tiyan mo? 4 months po, Yaya. Ako rin po excited nang makita niyo si baby. Sana po lagi kayong palakasin ng Diyos at ilayo sa anumang mabibigat na sakit. Para po humaba pa ang buhay niyo. Lahat tayo, nak, ang sana iligtas at ingatan ng may kapal. Yaya, salamat po ha. Salamat saan? Sa lahat-lahat. Thankful na ako nung dumating kayo sa buhay ko nung bata ako kasi pinaramdam niyo sa akin yung mahalin at alagaan na para bang totoo niyo akong anak. Hindi ko po makakalimutan yung mga pag-aasikaso niyo sa akin. Yung mga bonding natin sa pagluluto ng ulam at paggawa ng paborito nating dessert na cassava. Nung umalis kayo sa bahay, may mga araw na lagi ko pong ginagawa yon. Kasi pag nakakakain ako nun kahit papano, nababawasan yung pagkamiss ko sa inyo. Kaya lang, nahihirapan po akong lunukin kasi naiiyak ako habang ngumunguya. Dati kasi, 2 tayong kumakain nun tapos ako na lang mag-isa. Oh, Vian, huwag ka namang umiyak, nak.
Sorry, Yaya. Hindi ko lang po mapigilan. Siguro extra emotion na lang din kasi buntis. Naiintindihan ko naman. Pero magkasama na tayo ngayon. Pwedeng-pwede uli nating gawin yung mga bagay na ginagawa natin nung maliit ka pa. Pwede tayong magluto ng mga paborito mong ulam o gumawa ng mga dessert na tinuro ko sa'yo. Lahat yon pwede na nating gawin ngayon, nak. Vian, hindi lang ikaw yung gustong magpasalamat kasi ako rin. Katulad mo, walang araw na hindi kita inisip simula nung umalis ako sa bahay nyo. Alam ko namang matapang kang bata, matyaga, matalino, maabilidad at mabait. Kaya nga yun na lang ang iniisip ko para kahit mahirap na mapalayo sa'yo, nakakahugot na rin ako ng lakas para maipagpatuloy ang buhay. Buti na lang nandyan kayo. Mas kinakaya ko pong harapin ang buhay kasi alam ko kasama ko kayo. Kahit na hindi ko po kayo totoong nanay, yung pagmamahal niyo sa akin parang tunay na anak. Malaking bagay yung pagbalik mo sa buhay ko. Lalo ngayon na nawalan ako ng anak, Vian. Tinutulungan mo kong malagpasan yung malungkot na bahagi ng buhay ko. Kahit kailan, hindi madali para sa isang magulang na mamatayan ng anak na dinala niya ng 9 na buwan sa tiyan niya. Marami ako noong pinagsisisihan. Gusto kong bumawi sa anak ko pero huli na ang lahat. Wala na siya. Kinuha na siya sa akin. Kung nasan po anak niyo ngayon, sigurado, proud po siya na naging nanay niya kayo. Hindi niyo man po siya nakasama ng matagal, na iparamdam niyo naman po sa kanya yung pagmamahal ng isang magulang. Doon pa lang, alam kong sapat na kayo sa kanya. Salamat sa mga sinabi mo, nak. Gumaan ang loob ko. Totoo naman po kasi lahat yun. Marami pong nagiging magulang lang pero hindi marunong magpakananay o magpakatatay sa mga anak nila. Yun po kasi naranasan ko kay mama. Pero nung nagkasakit siya, nagsorry naman siya sa akin at nagkabati kami. Hindi na rin po ako nagtanim ng sama ng loob sa kanya kasi mama ko pa rin siya. Mas nanaig po yung pagmamahal ko at pagpapatawad katulad nung turo niyo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo, Yaya. Mas mahal na mahal kita. Totoo po na kapag pinalaki sa pag-ibig ang isang bata ay nadadala niya yon sa kanyang pagtanda. At naipapasa niya yon sa ibang tao lalo na sa magiging mga anak niya sa hinaharap. Hindi po perpekto yung pamilyang kinalakhan ko, Papa Dudut. Pero meron pa rin pinapadala ang Diyos na mabubuting tao upang maging gabay sa simula ng pagkabata. At yun ay walang iba kundi si Yaya Trining. Hindi ko po siya kaano-ano, hindi ko siya totoong nanay pero mahal na mahal niya ako na para bang tunay niyang anak. Kaya nga ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos na pinagkaloob niya sa buhay ko si Yaya Trining. Papadudot sa kasalukuyan ay healthy po ang yaya ko na nagsisilbi ko na ring pangalawang ina. At kasakasama namin sila ng anak ko na naglalaro at nagbabanding. Masasabi ko po na masayang-masaya ang anak ko at sobrang close po sila ni Yaya Trining. At para sa akin ay malaking bagay na nasa buhay naming mag-asawa si Yaya dahil siya po ang nagsisilbi naming gabay. Lalo na pag kailangan namin ng payo at pangaral mula sa nakakatanda. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay ko. Sana po'y maraming nakuhang aral at inspirasyon ang mga kabarangay natin sa kwentong ibinahagi ninyo. God bless po sa inyo at sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vian. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay parang dagat. Minsan kalmado at minsan marahas. Ngunit ang bawat alon nito ay may daladalang aral na magbibigay lakas at pag-asa sa bawat pagsubok na ating tatahakin. Ikaw, kabarangay, matatawag mo bang kalmado ang buhay mo ngayon? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng tapat, mabait at maaasahang kaibigan ay isang biyayang walang kapantay. Sila ang kasama natin sa bawat ngiti at luha, sa bawat pag-asa at tagumpay. At mapalad ako na nagkaroon ako ng kaibigang nagbigay sa akin ng hindi malilimutang karanasan sa buhay na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin hanggang sa aking pagtanda. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Makoy, 29 at isang factory worker. Simula pagkabata ay sa tabing dagat na ako nakatira, Papa Dudut. Kaya naman ang dagat na rin mismo ang humubog sa aking pagkatao. 10 taong gulang pa lamang ako noon at sumasama na ako sa aking ama para pumalaot at manghuli ng isda. Mahirap po ang buhay namin noon. 6 kaming magkakapatid at ako ang panganay na inaasahang tumayong pangalawang magulang sa mga nakababata kong kapatid. At tanging pangingisda ang ikinabubuhay namin. Paminsan-minsan ay naglalabada ang nanay ko pero isang beses lamang ito sa isang linggo tuwing may nangangailangan ng serbisyo niya. Papa Dudut, maagang nawala sa akin ang kabataan ko dahil bukod sa pag-aaral, naubos din ang oras ko noon sa pagtatrabaho. Mas lumala pa nga ang estado ng buhay namin noon nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa pamilya namin na mas sumubok sa tatag ko bilang panganay na anak. Nay, para saan yung mga damit na yan? Bakit kayo nag-iimpake ng damit? Wala bang nasabi sa'yo si Maring? Sinabihan ko siya na ibalita sa'yo yung nangyari sa tatay mo ah. Wala po eh. Hindi kami nakita sa palengke kanina. Ano po bang nangyari kay tatay? Itinakbo siya kanina sa ospital. Na-stroke habang naglilinis ng bangka. Ano po? Oo, itinakbo naman siya agad sa ospital ng mga kasama niya. Ay, mabuti nga may tricycle yung isang kasamahan niya kanina eh. Kumusta na po siya? Ano pong lagay niya? Nasaan po siya ngayon? Ayun, nasa ospital pa rin siya. Naku, sa awa ng Diyos, maayos na yung lagay niya. Kaya nga ako sumaglit rito para kumuha ng gamit eh. Doon na muna kami magpapalipas ng gabi. Bakit daw po? Akala ko ba okay na siya? Inaantay pa yung resulta ng mga test niya para malaman kung nagkaroon ba siya ng komplikasyon. Sige na. Mauna na ako at baka gising ng tatay mo. Wala kasi siyang kasama doon ngayon. Sandali lang po, sasamahan ko na po kayo. Wag na anak. Walang kasama yung mga kapatid mo. Ikaw na munang bahala rito sa bahay, ha? Pumunta ka na lang sa ospital mamayang tanghali para baunan ako. Sige po, susunod po ako sa inyo mamaya. Nay, bakit po kayo umiiyak? Dumating na yung doktor kanina, anak. May resulta na yung test na ginawa sa tatay mo.
Ano pong sabi? Naapektuhan daw ng stroke yung utak ng tatay mo. Paralisado ngayon yung isang bahagi ng katawan niya. Po, pero may posibilidad pa rin namang gumaling siya, di ba? Madadaan naman daw sa therapy at gamutan. Kaya lang ang problema, anak. Saan tayo huhugot ng gamot ng tatay mo? Eh kung siya lang naman ang kumikita sa pamilya natin. Problema ko nga ngayon kung saan tayo hahanap ng pambayad dito sa ospital eh. Baka pwede po tayong makahingi ng tulong kay Mayor. Wala na tayong ibang aasahan kundi ang humingi talaga ng tulong sa ibang tao. Eh, baka sakaling mapagbigyan tayo. Ay, Diyos ko! Bakit ba kasi nangyari pa sa atin to? Kung kailan magpapasok ka na, tsaka pa tayo mamomroblema ng ganito. Titigil na lang po muna ako pansamantala sa pag-aaral para makabawas sa gastusin. Kung gusto niyo po, total, tapos na ako sa high school. Pwede naman na po ako magtrabaho. Sigurado ka ba dyan, anak? Hindi mo ba gustong pumasok sa kolehiyo? Kahit naman po gustuhin ko, wala rin naman po tayo magagawa kasi wala din naman tayong pera para makapag-aral ako sa college eh. Mas mabuti na po to. Ako na lang po muna yung kakayod habang nagpapagaling si tatay. Papadudot, dahil sa nangyari sa aking ama ay isang trabaho ang naipasa sa akin na hindi ko pwedeng talikuran. At yon ay ang magpakaama sa mga kapatid ko. Iba't ibang uri ng trabaho ang pinasok ko para lamang makapaglaan ng pera para sa pamilya namin. 2:00 pa lamang ng madaling araw ay bumabangon na ako para sumama sa mga grupo ng mangingisda na pumapalaot ng madaling araw. Pagsapit naman ng 5:00 ay umi-extra ako sa pagbubuhat ng banye-banyerang laman dagat na pinapadala sa iba't ibang palengke sa probinsya namin. Hindi pa doon natatapos ang araw ko dahil diretsyo naman ako sa palengke namin para maghanap ng mga tinderang nais magpalinis ng itinitinda nilang isda. Bago sumapit ang tanghali ay nagtutungo ako sa isang kilalang resort sa amin para naman magtrabaho bilang caretaker. At sa parehong pagkakataon ay lifeguard na rin sa lugar. Umaabot yon hanggang 7:00 ng gabi kapalit ng kakarampot na sahod na mas mababa pa sa minimum wage. Araw-araw, papadudot, ay bugbog na bugbog ang katawan ko sa trabaho pero hindi ko magawang magreklamo dahil kailangan ko itong gawin bilang ako na lamang ang inaasahan ng pamilya ko. Mabuti na lamang at ng mga panahong yon ay meron akong mga kaibigang sumasama sa akin sa mga araw na kailangan ko nang makakasama at makakausap. Sina Neil at Sonia. Sa kanila ako humuhugot ng lakas. Sina ang dahilan kung bakit kahit papaano'y nababawasan ang pagod na katawan ko or pagod na nararamdaman ko sa pang-araw-araw, papadudot. Neil, patambay muna ako rito ha. Makoy, ikaw pala. Oo naman. Tapos ka na sa trabaho? Oo, kakatapos ko lang. Nakapagod nga eh, may nag-birthday kasi sa resort. Daming pinagawa. Lali lang sa katawan mo ha. Baka mamaya sumunod ka sa tatay mo, mababaldado ka rin dyan. Sira ulo, hindi magandang biro yan boy. Hindi naman ako nagbibiro. May hangganan din yung katawan mo no. Kapag yan, pinwersa mo, hindi talaga malabong sa ospital din ang bagsak mo. Naalagaan ko naman na maayos tong katawan ko eh. Huwag ka na mag-alala. Eh, may ba tayo? Kumusta na pala yung nanay mo? May balita ka na ba sa kanya? Wala nga eh. Hanggang ngayon, di pa rin siya nagpaparamdam. Halos 2 linggo na simula nung umalis siya. Ano ba kasing ginawa niya? Ba't siya nagtatago? Ang sabi sa akin, nang scam daw siya eh. Pero di ako naniniwala dun. Mabait nanay ko no.
Sa sobrang bait niya, madali lang din siyang paikutin ng mga tao sa paligid niya. Kaya malamang, na-scam lang din siya katulad nung iba. Ang kaibahan lang, sa kanya nabaling yung sisi. Naku, kawawa naman yung nanay mo. Tsaka, sana magpakita na siya para malinis na yung pangalan niya. Grabe din naman kasi yung mga tao eh. Kahit anong paliwanag noon ni nanay, hinuhusgahan na agad siya. Wala tuloy siyang nagawa kundi magtago na lang. Pero kahit naman sana i-update niya kayo kung kumusta na yung lagay niya, di ba? Yun nga ang kinakabahala ako eh. Uy, nandito na pala kayo. Sakto, bili naman kayo ng tinda ko. Uy, Sonia, ano yan? Pastillas, masarap to, 5 pesos isa. Mahal naman yan. Labang pre-taste dyan. Pre-taste ka dyan, kakapiranggot na nga tubo ko rito eh. Dami mo talagang racket ah. Parang nung nakaraang linggo lang, inumin yung nilalako mo ah. Ganyan talaga kapag babaero yung ama tapos sugarol naman yung ina. Kailangan kumita para may pangkain. Kung wala akong gagawin, mamamatay na lang akong walang laman ng tiyan. Talagang bagay talaga tayong tatlo sa isa't isa, no? Ba't mo naman nasabi? Eh, pare-pareho tayong minala sa magulang eh. Ako, maagang naulila sa tatay tapos nawawala yung nanay. Ikaw, Makoy, baldado yung tatay, walang trabaho yung nanay. Ito naman si Sonia, pareho din ang sitwasyon. Hindi naman nila ginusto yung buhay na ganito eh. Siguro, minalas lang din sila sa buhay. Eh, mas lalong hindi rin natin ginusto yung ganito, no? Alam nyo, ang ninega nyo, wala naman tayong mapapala sa pagrereklamo eh. Ano magagawa natin kung pinanganak tayong mahirap, di ba? Kung gusto nyo magbago buhay nyo, magtrabaho kayo. Mahirap na nga tayo, kinakawaan nyo pa yung sarili nyo eh. Talagang magiging masaklap talaga yung buhay nyo kung ganyan. Ano pa dapat gawin para hindi maging masaklap buhay namin? Tularan nyo ako, masaya lang kahit problemado. Fake it till you make it, di ba sabi nila? Sus, mahirap pekein ng kasiyahan lalo na kung mas nangingibabaw ang kalungkutan, no? Asus, bumanat na naman. Kung may kapalit lang sanang pera yung matatalinghagang salita na lumalabas dyan sa bibig mo, matagal ka na sanang mayaman. Sana nga ganun na lang kadali ang buhay eh. E di sana lahat tayo masaya. Alam nyo, imbis na magmukmuk kayong dalawa dyan, tulungan nyo na lang kaya akong ibenta tong mga pastillas ko. Tara na, para naman may ambag kayo sa buhay ko. Pas, uwi na ako. Pagod na talaga ako eh. Bawi na lang ako sa susunod. Ikaw, Neil, sumama na ako. Sige na nga. Basta bigyan mo akong pre-taste mamaya. Ito, pakaburaot mo. O siya, mauna na ako ha. Enjoy kayo sa pagbebenta ng pagkamahal-mahal na pastillas ni Sonia. Daan ako sa bahay niyo mamaya, bebentahan ko nanay mo. Susunod na, wala kami pera. Simula elementary ay magkakaibigan na talaga kami nila Neil at Sonia Papadudut. Una ko naging kaibigan si Neil dahil magkapitbahay lang kami noon. Wala gaano ang kalaro si Neil noong mga bata pa lamang kami. Siya kasi yung tipo ng bata na lalampa-lampa. Mabilis siyang hingalin at lagi siyang nadadapa kapag naglalaro kami ng habulan. Mahina siya pagdating sa mga trabahong nangangailangan ng pisikal na lakas. Pero sa kabila noon ay bumawi naman siya sa pagiging matalino. Consistent honor student siya noon, kaya naman siya ang lagi naming takbuhan pagdating sa mga assignments and projects namin dati. Samantala ay naging kaibigan naman namin si Sonia noong lumipat siya sa lugar namin. Bigla na lamang niyang isinali ang sarili niya sa pagkakaibigan namin ni Neil nang walang dahilan. Kung nasaan kami ay lagi siyang nakabuntot hanggang sa nasanay na lang din kami na lagi namin siyang kasakasama. Hanggang sa pagtanda namin ay nanatiling matatag ang pagkakaibigan na nabuo sa pagitan naming tatlo. Taon pa nga ang lumipas, ilang pagsubok man ang dumaan sa amin, ay lagi naming kasama ang bawat isa. Sabi nga namin hanggat nasa likod namin ang isa't isa ay walang problema ang magpapataob sa amin. Hanggang sa halos sabay-sabay kaming tinambakan ng problema. Papadudot na muntik nang ikasira ng aming pagsasama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot taong 2014 ay nahuli ko ang sarili kong nanay na may kasamang ibang lalaki. Kinausap ko si nanay tungkol sa nalaman ko at hindi man lang niya ito itinanggi mula sa akin. Ayon sa kanya ay may mga pangangailangan daw siya na hindi na naibibigay ng tatay namin. Sobrang nawasak ang puso ko noon para kay tatay.
Pero dahil ayokong masaktan ng tatay ko ay itinago ko na lamang ang mga nalaman ko. Hanggang sa sumunod na buwan ay tuluyan na kaming iniwanan ni nanay at pinili ang mas maayos na buhay na ipinangako sa kanya ng kalaguyo niya. Sa kabilang banda naman ay tuluyan ng nahuli at nakulong ang nanay ni Neil matapos ang ilang taong pagtatago. Para makapagpiyansa ay kinailangan itong maghanda ng 50,000 para lamang mailabas niya ang nanay niya sa kulungan. Sa parehong taon din, Papa Dudut, ay namatay naman ang tatay ni Sonia, ang taong pinaguhugutan niya ng lakas at saya sa kabila ng mahirap nilang buhay. Sabay-sabay man kaming binagsakan ng suliranin sa buhay. Sa aming tatlo ay si Sonia lang ang nananatiling matatag at puno ng pag-asa. Sa kabila ng pagpanaw ng tatay nito ay sa kanya kami humuhugot ng lakas para harapin ang bukas. Inaasahan na namin yon mula sa kanya. Dahil simula pagkabata ay likas na masiyahin talaga si Sonia. Iiyak lang siya saglit kapag malungkot siya pero pagkatapos noon ay babalik na ulit siya sa dating niyang pagkatao na makulit at punong-puno ng enerhiya. Kaya naman noong mga panahong yon, si Sonia ang naging sandala naming dalawa ni Neil noong namroblema kami sa mga magulang namin. Bakit mo ba kasi kami gusto makausap? Dito pa sa tabing dagat, daming lamok dito. Siyempre, para kunwari nasa pelikula. Bagay na bagay kaya tong sunset sa pag-uusapan natin. Para memorable. Sus. Dami mong pakulo. Ano ba kasi yung pag-uusapan natin? May solusyon na ako sa problema niyong dalawa. Ito mga nakaraang buwan, wala na kayong ibang reklamo kundi yung mga buhay niyo eh. Nakakasawa ng pakinggan para makasirang plaka. Kaya naisip ko na resolbahin na lang yung mga problemang yan. Paano mo naman gagawin yun? Easy ka lang ah. Ikaw Neil, nag-iipon ka ng pampiyansa para sa nanay mong nakakulong, di ba? Oo. Anong gagawin mo? Papautangin mo ako? Di no. Pareho tayong walang pera. Pero hindi, may naisip akong paraan para magkapera ka. Paano naman? Parang ayoko yung nasa isip mo ah. Yung magbebenta ng laman ah. Sino ba nagsabi magbenta ka ng laman? Masyado kang defensive. Naisip mo bang gawin yun? Uy, si Raulo. Kung gagawin yun, no? Pero syempre, hindi naman kita ilalagay sa ganong klaseng bagay. Ito yung naisip kong solusyon. Papalapit na yung piyesta natin, di ba? Oo, tapos? May nabalitaan ako. Magpapakarera daw sila ng bangka sa paparating na pista tapos magkakaroon ng pagandahan ng bangka. Malaki raw yung premyo dun kaya naisip ko, sali tayo. Karera ng bangka? Magkano naman daw yung premyo? Di ko pa alam pero unang pista to ng bagong halal na mayor kaya sigurado ako magpapakitang gilas yun. Ano, sali tayo? Pwede naman. May bangka naman si tatay na pwedeng gamitin. Maayos makina nun, kaya pwede ilaban. Sino naman magmamaniobra ng bangka? Hindi malamang tong si Makoy. Marunong ka bang gumamit ng bangka? Hindi. Oh, di ba? Ako, may alam ako sa bangka. Pero alam nyo naman na takot ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy. Kaya no choice, si Makoy. Oo, kaya ko naman. Walang problema sa akin kasi bata pa lang ako, namamangga na ako. Ayun, edi tapos na isang problema. O, sunod naman yun sa'yo, Makoy. Sige nga, paano mo susolusyonan yung problema ko ngayon? Nahanap ko na kung nasa ng nanay mo. Talaga? Nasaan siya? Nandun, sa kabilang bayan. Teka, paano mo naman nalaman yan? Anong ginagawa mo doon sa kabilang bayan? May mga suki ako doon ng mga binibenta kong pagkain, di ba? Mabalik tayo sa sinasabi ko. Sinundan ko siya kasama yung pinalit niya sa tatay mo. Uy, Sonia. Ay. Yung bunganga mo masyadong pasmado. Sorry. De, okay lang. Yung bahay ng lalaki, alam mo ba kung nasan? Oo, sinundan ko sila. Memoryado ko kung saan sila nakatira ngayon. Nabanggit mo na gusto mong makausap nanay mo sa huling pagkakataon, di ba? Ito na yung pagkakataon na yun. Ano, Makoy? Kikitain mo ba siya? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung kaya ko. Bakit naman? Marami akong gustong sabihin. Marami akong gustong itanong sa kanya.
Pero di ko alam kung masasabi ko lahat ng yun sa kanya kapag nagkita na kami. Hindi naman tayo pupunta agad-agad doon. Siyempre, kailangan mo rin paghandaan yun. Alam kong may galit at tampo ka sa nanay mo. Kaya mas magandang kitain mo siya kung kailang maliwanag na yan sa pag-iisip mo. Di bale, sasamahan ka naman namin kung kailangan mo ng suporte eh. Maraming salamat, Sonia. Ay, walang ano man. Paano na lang kaya kung wala ako? Mula sa udyok ni Sonia ay sumali kaming tatlo sa paligsahan at tinutukoy niya. Gamit ang bangka ni tatay ay sinimulan naming mag-isip ng magandang idedesenyo mula doon. Yun na rin ang plano naming isali sa karera dahil sa aming tatlo ay ako lang naman ang marunong mag-operate ng bangka na di motor. Sina Neil at Sonia naman ay natoka sa pagdidesign ng bangka gamit ang talento ni Neil sa pagdodrawing. Sa mga sumunod na linggo bago ang pista sa lugar namin ay sinimulan ng guhitan nila Neil ang bangka ni tatay. Kapag walang masyadong tao sa resort na pinagtatrabahuhan ko ay patakas naman akong nag-iinsanyo sa pagdadrive ng bangka para sa karera. Kasabay noon ay patuloy ang paghimok sa akin ni Sonia na kitain ko na ang nanay ko para makausap siya. Pero nang mga panahong yon ay hindi ko pa alam kung ano ang sasabihin ko sa nanay ko kapag nagkita ulit kami. Wala pa akong sapat ng lakas ng loob noon para masabi ko sa kanya ang mga gusto kong sabihin. Kaya pansamantala ko na lamang muna itong sinantabi at itinuong ko na lamang ang atensyon at oras ko sa paligsahan na sasalihan namin. Pero hindi rin naman nagtagal ang paghihintay ni Sonia dahil bago ang patimpalak. Nag-decide ako makipagkita na sa nanay ko, Papa Dudut. Kasama sina Neil at Sonia ay pinuntahan namin si nanay sa kabilang bayan kung saan siya nakatira kasama ang bago niyang kinakasama. Ano ba yan? Parang kinakabahan ako ah. Makoy, mag-iisang oras na tayo nagtatago rito ah. Kailan mo haharapin yung nanay mo? Kaya mo nga siya. Huwag mo siya pilitin. Tatanong lang naman. Sandali lang, bumibuelo pa ako eh. Huwag ka magmadali, tol. Lapitan mo pag kaya mo na. Oo, para gabihin tayo. Mas mahal ang pamasahe ng tricycle kapag gabi ha. Ito na. Pupuntahan ko na. Galingan mo ha. Talaga, Sonia? Bakit? Excited lang naman ako eh. Diyan lang kayo ah. Tayo niyo ako. Andito lang kami ha. Don't you worry. Nay? Makoy? Anong ginagawa mo rito? Sandali, paano mo nalaman na nandito ako? Hindi na po yun mahalaga. Nagpunta po ako rito para makausap po kayo. Ano yun? May nangyari bang masama? May nangyari ba sa tatay mo? Wala po. Akala ko naman kung may nangyari ng masama. Anong ginagawa mo rito? Bakit mo ako gusto makausap? Hindi na po ba kayo babalik sa bahay? Anak, may bagong buhay na ako rito. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon. Paano naman po kami? Kami ng mga kapatid ko, si tatay. Malaki ka naman eh. Ikaw nang bahala sa kanila. Daya nyo naman po eh. Tinakasan nyo yung responsibilidad nyo sa amin. Di nyo man lang inisip na kailangan ko rin ng magulang. Kasama mo naman ang tatay mo eh. Pero iba pa rin po yung kumpletong pamilya. Kung sa tingin nyo matanda na ako at kaya ko na po lahat, nagkakamali po kayo. Kailangan ko po ng nanay. Kaya maawa na po kayo. Bumalik na kayo. Pasensya ka na anak. Pero hindi na mangyayari ang gusto mo. Hindi na ako babalik sa dating buhay natin. Ano, ganun na lang yun? Tatalikuran nyo na lang kami basta-basta? Pasensya ka na talaga. Nangako ako sa mga kapatid ko na ibabalik kita. Miss ka na namin, Nay. Ako rin. Pero hindi ko na kaya yung buhay na meron tayo dun, anak. Hindi ganong klase ng buhay ang inaasahan ko. Akala ko po ba
Walang ina makakatiis sa mga anak nila. Pero bakit kayo natitiis nyo kami? Sige, magalit ka na sa akin. Tatanggapin ko yon. Kahit isumpa mo na ako, pero pasensya na talaga anak. Hindi na ako babalik sa bahay. Sige na, bumalik ka na. Paggabi na marami pa akong gagawin. Mag-ingat ka pa uwi ha. Maiwan na kita. Oh, Makoy, musta? Sasama daw ba sa'yo pa uwi? Hindi. Wala na nga siyang paki sa amin eh. Baka naman pwede natin siyang mapakiusapan. Wala na nga. Ayaw na nga niya. Ano pang mahirap intindihin doon? Oh, chill ka lang. Sungit mo naman. Hindi kasalanan nyo kasi to. Pinipilit-pilit nyo pa kasi ako eh. Uy, ikaw may gusto nito, di ba? Sabi mo gusto mo makausap nanay mo, edi tinulungan ka lang namin. Eh dapat di nyo na lang ginawa. Grabe, hindi ka na lang magpasalamat. Sonia, tama na yan. Ay hindi, hindi tama na sa atin siya magagalit dahil lang hindi niya nakuha yung gusto niya. O bakit ano bang gusto mo marinig? Mag-thank you ako sa'yo kasi ayaw na sa amin ng nanay namin. Ang gusto ko lang naman. O edi thank you. Ano, masaya ka na? Uy, hindi man ganyan pre. Nag-aalala lang naman kami sa'yo eh. Hindi. Palibasa. Hindi nyo alam kung ano nararamdaman ko ngayon. Alam nyo, itigil na lang natin tong kahibangan na to. Yung mga naisip mong solusyon sa mga problema namin, mga walang kwenta. Ang sabi mo? Uy, tumigil na nga kayong dalawa dyan. Muwi na nga lang tayo. Hindi na ako tutuloy dun sa contest na sinasabi nyo. Aaminin ko, Papa Dudut, kaya ko nagawa ang bagay na yon noon ay naiinggit ako kay Neil dahil may nanay pa siyang makakasama. Samantalang ako ay tuluyan na kaming iniwanan ng sarili naming ina. Medyo makasarili ako sa part na yon, lalo na't bangka ni tatay ang gagamitin sana namin para sa kompetisyon, pero bata pa ako noon at ang mga desisyon pa na ginagawa ko dati sa buhay ay nadadala pa ng mga emosyon ko. Pinanindigan ko ang mga sinabi ko kina Neil at Sonia na hindi na ako tutuloy kahit na makailang beses nila akong kinausap. Buo na ang desisyon ko noon na nagsimula lang dahil sa inggit at galit sa sarili kong nanay. Kahit wala ako ay nagpatuloy pa rin sina Neil at Sonia sa plano nila. Nakahiram sila ng isang lumang bangka sa isa sa mga kapitbahay namin. Yun ang pinaayos nila at sinimulang disenyuhan. Dahil hindi naman marunong gumamit ng bangka si Neil, si Sonia na ang nag-volunteer na sumali sa karera kahit na hindi siya marunong lumangoy at takot siya sa dagat. Araw-araw tuwing nasa resort ako at nagtatrabaho ay nakikita ko kung gaano kasigasig ang dalawa sa pag-iinsayo. Gusto ko mang bumalik sana at tulungan sila, pero noong mga panahong yon, masyado pa akong nilalamon ng galit dahil sa sitwasyon ko, kaya hinayaan ko na lamang sila at nagpakapagod na lamang ako sa pagtatrabaho para sa sarili ko. Pero Papa Dudut, isang linggo bago ang kompetisyon ay isang masamang balita ang gumimbal sa lugar namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nasa palengke ako noon at abala sa paglilinis ng isda noong narinig ko ang usapan ng mga tendera sa paligid ko. Naaawa daw sila dahil kamamatay lang ni Mang Nestor ay sumunod ding namatay ang dalaga niyang anak. Pagkarinig ko sa pangalang yon ay biglang kumabog ang dibdib ko dahil Nestor ang pangalan ng tatay ni Sonia. Agad kong tinext si Neil para makibalita sa kanya, ngunit hindi siya nag-reply sa mga text ko. Minadali ko na lamang ang trabaho ko sa palengke at saka ako agad na nagtungo sa bahay nila Sonia. Mas lalo kong kinabahan noong nadatnang ko ang mga taga-barangay sa tapat ng bahay nila Sonia. Naabala sa pagkakabit ng tolda. Dalawa ang anak na babae ni Mang Nestor, si Sonia at ang nakababata nitong kapatid. Hindi naman sa mas gusto kong mawala ang kapatid nito, pero habang papalapit ako sa bahay nila Sonia ay tahimik akong nananalangin na sana hindi si Sonia ang tinutukoy nilang dalaga ni Mang Nestor na namatay. Bago pa man ako makarating sa gate nila Sonia ay nanlumo ako nang nakita ko si Neil na nakatayo sa tabi ng
Pader at puno ng luha ang kanyang mga mata. Hindi ko pa man nakukumpirma, ay alam ko na ng mga oras na yon na si Sonia nga ang tinutukoy nilang namatay, Papa Dudut. Neil? Sino yung namatay? Huwag mo sabihin... Wala na si Sonia, tol. Sonia? Si Sonia? Anong... Bakit? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Nag-iensayo siya para sa karera ng bangka eh. Sinabi ko naman sa kanya na wag nang tumuloy. Kasi malakas yung alon ngayon eh. Pero di siya nakinig. Ba't mo kasi siya hinayaan? Kilala mo si Sonia, tol. Kailan ba natin siya napigilan sa mga gusto niyang gawin? Lahat ng gusto niya, ginagawa niya kahit ano pa sabihin natin, di ba? Tikas kasi ng ulo niya eh. Di na nga marunong lumangoy, nagpumilit pa. Kasalanan ko to eh. Dapat di na lang namin tinuloy yung laban. Kung hindi siya nagpumilit na sumali, di sana buhay pa rin siya hanggang ngayon. Di, wala kang kasalanan. Gusto ko lang naman niyang matulungan eh. Kung maghahanap kayo ng masisisi, ako dapat yun. Kasi ako yung may kasalanan ng lahat. Iniwan ko kayo eh. Diba? Dapat ako yun. Ako dapat yung nagpa-practice. Ako dapat yung nasa bangka, hindi siya. Alam mo, may punto ka, pre. Di mangyayari to kung di ka umayaw eh. Pero naiintindihan nga namin. May pinagdadaanan ka, tsaka di namin kontrolado yung mga desisyon mo sa buhay, kaya hindi ka namin pwedeng sisihin sa nangyari. Pero may mga pagkukulang din tayo eh. Totoo din yan. Namatay siya dahil sa kagustuhan niyang makatulong sa atin. Pero nung siya na yung nangailangan, wala tayong nagawa. Sana nga, panaginip na lang to lahat eh. Tol, di ko ma-imagine, tol. Ang hirap paniwalaan na wala na si Sonia. Sobrang bata pa niya para mamatay. Hindi mo talaga masasabi kung ano mangyayari sa buhay natin eh. Teka, nandito na ba siya? Wala, nasa punerarya pa. Gumagawa pa ng paraan yung mga kamag-anak niya para makabili ng damit tsaka kabahong nagagamitin kay Sonia. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang bantayan at samahan habang, alam mo yun, habang di pa siya nauuwi. Yun nga rin sana plano ko eh. Doon ako papunta ngayon. Tara, gusto ko magpaalam sa kanya sa huling pagkakataon. Papadudod sa mga sumunod na araw ay magkasama naming binantayan ni Neil ang kaibigan namin hanggang sa nailibing ito sa kanyang huling hantungan. Masakit para sa amin na hindi masisilayan pa ni Sonia ang kinabukasan. Napakarami niyang pangarap sa buhay kaya nakakalungkot na maaga siyang binawi ng Panginoon gayong isa siya sa mga tao na may napakabuting puso. Marami siyang napapasayang tao at marami siyang natutulungan ng walang kapalit. Sa loob-loob ko ay sinisisi ko ang sarili ko dahil kung hindi ko lang sana sila sinukuan noon, hindi sana ako papalitan ni Sonia sa karera. Hindi sana siya mauuwi sa kamatayan. Kaya naman ang tanging pambawi na lamang na naisip ko ay ang ituloy ang mga nasimulan niya.
Sa mismong puntod ni Sonia ay pinangako ko na tutuparin ko ang mga bagay na gusto niyang mangyari. Tutulungan ko si Neil na mabuo ang iniipon niyang pampiyansa sa kanyang nanay. Susubukan ko ring sundin ang naging payo niya sa akin noon na tatanggapin ang mga bagay na hindi ko kontrolado. At turuan ang puso kong magpatawad sa mga taong nakagawa ng mali sa buhay ko. Ilang araw bago magsimula ang fiesta sa lugar namin ay hinimo ko si Neil na ipagpatuloy ang pagsali sa paligsahan. Para na rin kay Sonia, Papa Dudut. Pasensya ka na, Nila. Di natin nakuha yung grand prize. Ayos lang yun. Kahit papano, nanalo tayo ng second place sa paghandaan ng disenyo ng bangka. Wala na dito si Sonia pero hanggang ngayon, natutulungan niya pa rin tayo. Hindi dahil sa disenyo niya, di tayo mananalo eh. Kaya nga eh. Pero, paano na yan? Hindi pa rin yun sapat. Para sana sa pampiyansa ng nanay mo. Sus, mapag-iipunan naman yun eh. Huwag mo nang intindihin yun. Alam mo kung ano magandang gawin? Ano? Hati tayo sa premyo. Kailangan mo rin ng pera, di ba? Ako, hindi ako tatanggi dyan. Kailangan ko rin talaga ng pera eh. Kaya nga naisip ko, paghatian na lang natin. Sige, salamat. Alam mo, nandito lang si Sonia. Sigurado ako, puro reklamo aabuti nating dalawa mula dun. Nako, yung pa. Hindi tumatanggap ng pagkatalo yun. Baka awayin pa nga nun yung judge kasi hindi pinanalo yung design niya. Alam mo, nakakamiss talaga yung babaeng yun. Kung makakausap mo si Sonia ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ngayon? Marami. Gusto kong magpasalamat sa kanya kasi lagi niya akong pinaprangka sa mga bagay-bagay. Lagi niya akong pinapaalalahanan na may dulot na pag-asa yung bawat araw. Gusto ko siyang pasalamatan sa mga araw na tulad nito. Tuwing malungkot tayo, dismayado, lagi siyang nandyan para pagaanin yung loob natin eh. Ako, gusto kong humingi ng tawad sa kanya. Bakit naman? Hindi kasi pakiramdam ko, nadismay ako siya eh. Ewan ko ba, parang sinira ko yung pagkakaibigan natin dahil lang sa nagpadala ako sa nangyari sa problema sa pamilya namin. Wala naman nasirang pagkakaibigan. Alam mo, katunayan nga si Sonia pa nagpaintindi sa akin ng pinagdadaanan mo eh. Alam niya kung paano mabuhay sa isang sirang pamilya. Kasi dati di ba naghiwalay yung mga magulang niya. Sa aming dalawa, siya mas nakakaintindi sa'yo nun. Hindi, pero pasensya pa rin ha kasi naging makasarili ako eh. Sus, huwag mo na alalahanin yung pre. Tapos na yun eh. Saka isa pa, bumawi ka naman na. Natalo nga lang. Oo nga eh. Totoo nga yung sinabi mo. Magandang tumambay dito sa laot. Nakakagaan ng loob. Diba? Lalo na kapag tahimik yung dagat. Dito rin takbuhan ko kapag gusto kong takasan yung mga problema ko eh. Masarap humiga sa bangka habang hinihili ka ng alon. Tapos pinagmamasdan mo yung kalangitan. Salamat Makoy. Lion. Di, salamat kasi naging kaibigan kita. Kayo ni Sonia. Salamat na dumating kayong dalawa sa buhay ko. Ako rin. Pinagpapasalamat ko rin ang bagay na yan. Papa Dudut, wala na akong masyadong rekoleksyon pa sa mga sumunod na nangyari pagkatapos ng nangyaring paligsahan. Basta ang nanatili sa utak ko noon ay yung kinuha si Neil ng kanyang tiyahin papunta sa Maynila. Simula noon ay nawala na kami ng koneksyong dalawa. Hanggang ngayon ay wala na po akong balita kay Neil kung kumusta na ang buhay niya. Pero umaasa ako na sana'y nasa maayos na siyang kalagayan at naabot na niya ang mga pangarap niya. Sa kabilang banda naman ay malayo na po sa dagat ang buhay ko ngayon. Noong namatay ang tatay ko ay nagkanya-kanya na kaming magkakapatid. Nakahanap ako ng trabaho sa isang factory dito sa Maynila.
dito na rin po ako nakakilala ng babaeng napangasawa ko. Sa ngayon ay meron na po kaming 2 anak at hindi man sagana sa pera pero masasabi kong meron naman kaming maayos at matiwasay na pamumuhay kung saan ay hindi na triple ang pagod para lamang makaraos sa pang-araw-araw. Paminsan-minsan ay nagbabalik tanaw po ako sa mga karanasang pinagdaanan ko noong kabataan ko at kasama na doon ang mga kaibigan kong sina Sonia at si Neil. Hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang mga aral na natutunan ko mula sa kanila na kapag malakas ang alon, yon ang panahong sinusubok tayo ng problema. Maaring mabigat, nakakatakot at minsan ay tila tinatapon tayo ng tadhana kung saan-saan. Pero katulad po ng alon, laging humuhupa rin ang unos. Sa huli ang mahalaga ay matutunan nating sumabay sa pag-agos. Hindi natin kayang pigilan ang mga alon pero kaya nating matutong lumangoy, magtiwala sa sarili at manatiling nakatindig sa gitna ng hampas ng buhay. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa storya ng aking buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Makoy. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag mahal mo raw ang isang tao, ilang ulit kang magpapatawad. Kapag mahal mo raw ang isang tao ay uunahin mo lagi ang umunawa. Ikaw kabarangay, ilang beses ka bang magpapatawad at uunawa? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa Barangay LS. Ako nga pala si Harold, 31 years old at gusto ko lang magsumbong sa inyo sa nangyari sa relasyon ko. May nakarelasyon ako na mas matanda sa akin ng 5 taon, siya si Leia. Matagal ko ng crush si Leia bago ko pa siya ligawan. Naging magkakilala kami dahil sa dating pinagtatrabahuhan namin. Gusto ko na siyang ligawan, unang beses ko pa lamang siyang nakilala. Ang saya kasi niyang kasama, maganda rin siya at kalog talaga. Sa tuwing kasama ko siya ay pakiramdam ko ay safe ako. Kakaiba siya sa lahat ng mga babaeng natipuhan ko noon, Papa Dudut. At kahit sabihing merong mas maganda sa kanya pero iba ang hatak niya. Marami nga ring nagkagusto sa kanya sa dating pinagtatrabahuhan namin. Hindi siya nababakante, yon ang problema ko. Kaya hindi ako makasingit na maligawan siya. Hindi siya nawawala ng karelasyon. Oras na malaman ng mga lalaking kakilala niya na single na siya ay biglang hahaba ang pila. Madalas ako ang huling nakakaalam na single siya kahit kami pa yung mas close sa isa't isa. Kaya madalas ako yung napag-iiwanan. Saka natatakot din akong ligawan siya dahil baka i-reject niya ako. Lalo't 5 taon ang tanda niya sa akin. Gayunpaman kapag tadhana na ang gumawa ng paraan para mapansin ka ng taong gusto mo, wala na silang laban kahit sino pa ang iharap mo. Sa wakas, nung natapos na ang relasyon niya, ako naman ang unang nakaalam na single siya. Niligawan ko siya at pinagbigyan niya ako. Maswerte pa nga dahil inaya niya akong mag-live-in dahil wala na rin siyang kasama sa apartment niya. Pumayag ako, Papa Dudut. Pagkakataon ko na yon para ipakita sa kanya na ako ang karapat-dapat para sa kanya.
Bakit, Leia? Ano yun? Kanina pa kita hinahanap. Ilang beses kitang tinatawagan sa messenger mo, hindi ka sumasagot. Nasa kwarto natin yung cellphone ko. Iniwan ko ron kasi binababad ko yung mga damit mo para mabilis ko na lang malaban mamaya pagkatapos kong mamalengke. Dapat kasi kahapon mo pa binabad yung damit ko eh. Ayan! Nagmamadali ka na naman sa mga gawaing bahay ngayon. Sorry na po. Kahapon kasi nilinisan ko yung kwarto natin. Isa pa yan. Dapat nung isang araw ka pa naglinis ng kwarto natin. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na hindi ko na gusto yung amoy ng kwarto. Pero hindi ka nakikinig. Sorry talaga. Pero ngayon malinis na. Nag-spray pa ako ng Fabcon sa kama natin para mabango. Sintu-sintu ka ba? Bakit ka nag-spray ng Fabcon sa kama? Paano kung mangati ako? Hindi na mauulit. Sinubukan ko lang naman. Gusto ko kasi yung amoy ng Fabcon. Parang laging galing laundry shop. Mabango. Hindi mo na naman ginagamit ang utak mo. Ginagamit lang ang Fabcon sa huling banlaw at hindi sa mga tuyong tela. Hindi na nga mauulit. Buti sinabi mo yan. Hindi ko rin naman alam. Palitan mo yung bedsheet at yung punda natin. Ha? Ngayon na! Lahat ng inisprayan mo ng Fabcon. Ayoko magpantal-pantal dahil sa katangahan mo. Masusunod, ma'am. Ma'am? Nangiinsulto ka ba? Uy, hindi ah. Ganyan lang ang tawag sa mga misis na mga under the saya na mister. Eh di nangiinsulto ka nga. Feeling mo inaabuso kita? Ha? Ganun ba yon? Wala akong sinabing ganun. Biro lang naman yun. Sige, hindi na mauulit. Dami mo talagang kapalpakan! Inaayos ko naman po. Kahapon sabi ko wag mo lagyan ng okra yung pinakbit na pinaluto ko. Pero nilagyan mo pa rin. Alam mo namang ayoko ng okra. Hiniwalay ko naman yung okra bago ko hinain sa'yo. Gusto ko lang kasi ng okra sa pinakbit. Ako lang din naman ang kumain nun. Maski na! Inutos ko sa'yo na wag lagyan kasi ayoko ng okra. Hindi ka pa rin nakinig. Oh, tinanggal mo nga yung okra bago ihain sa akin. Pero nai-imagine ko pa rin na may okra yon. Hindi nakakatuwa. Nakakawalang ganang kumain. Sa susunod, makikinig na talaga ako sa'yo. Huling beses na yun, nalalagyan ko ng okra yung pinakbit. Huwag ka rin magkakamaling bumili ng okra at itambak sa kusina, ha? Iahampas ko talaga yun sa mukha mo. Yes, boss! Boss! Joke lang po yun. Di ba sinabi ko wag mo akong bibiruin? Akala mo inaabuso kita? Okay, hindi na. Sorry. Hindi ka marunong makinig! Walang pumapasok sa utak mo! Aray, huwag ka namang manuntok. Sakit tuloy ng braso ko. Ikaw talaga, iba ka kung maglambing. Tumatawa ka pa? Nakuha mo pang magbiro? Akala mo nakikipagbiroan ako sa'yo? Ha? Aray, teka, tama na. Hindi na ako makakapaglaban ng damit mo kung mamamaga tong braso ko sa kakasuntok mo. Baka putulin ko pa yung braso mo sa pangbubuisit mo. Aray, tama na, Leia. Tama na. Lagi mo na lang akong ginagalit. Tama na. Masakit na eh. Aray, Leia. Tapusin mo yung labada! Nakailang suntok si Leia sa akin sa braso at sikmura bago siya tumigil. Kung hindi siya napagod at kung hindi nanakit ang kanyang kamao, baka hindi niya ako tinigilan hanggat hindi niya ako nakikitang nagva-violet na ang aking balat. Nabigla ako doon, iyon ang unang beses na sinaktan niya ako. Tinaan ko na lamang sa biro pero nabigla talaga ako, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay. Hindi nagpaalam kung saan siya pupunta. Galit pa rin siya. Siguro ay para magpakalma. Hindi ako kaagad nakabalik sa pag-aasikaso ng labahin ni Leia. Masakit pa rin kasi noon ang braso ko. Pinahiran ko na ng liniment para mawala kahit papaano ang pananakit pero hindi yon umepekto. Napansin kong nagpapasana ang braso ko. Hindi ko natuloy natapos pa ang mga gawaing bahay. Palaisipan pa rin sa akin kung bakit ganon ang inastan ni Leia sa akin. Yun ang unang beses na nakita ko siya na parang naging dragon. Nung magkaibigan pa lamang kasi kami ay napaka-sweet niya at masiyahin. Kaya nga ako nahulog sa kanya. Aaminin kong natakot ako sa ginawa niya, Papa Dudut, kasi parang ibang tao ang nakita ko noon habang sinusuntok niya ako ng paulit-ulit sa braso at sikmura. Gabi na noong pinagpatuloy ko ang labahan. Nabawasan na ang sakit sa braso ko kahit papaano. Pinagpaliban ko muna ang pamamalengke dahil hindi ko kayang magbuhat ng mabibigat.
Saktong natapos ko ang mga labahan nang dumating si Leia. May hawak siyang yema. Nilapitan niya ako habang inaayos ang ginamit ko sa paglalaba. Tahimik lamang ako noon at pinakikiramdaman siya. Noong kinalabit niya ako ay napatingin ako sa kanya, Papa Dudut. Maamo na muli ang mukha niya. Parang bumalik na ang Leia na una kong nakilala. Kumain ka na ba? Hindi pa. Ikaw, Hindi pa rin. saan ka ba nagpunta kanina? Diyan lang sa tabi-tabi. Nagpawala ng galit. Sorry kung ginalit kita. Sorry din kung nasaktan kita. Pwede bang magbiro? Bakit? Gusto mo bang kumain ng pinakbet bukas? Ha? Kasi kulay talong na tong braso ko. Isaog na lang natin. Paborito mo ang talong, di ba? Huwag ka na magbiro ng ganyan. Nakonsensya na nga ako sa ginawa kong pananakit sa'yo eh. Ayos lang yun. At least ngayon, maamo ka na ulit. Saka nagsorry ka. Bihira kaya sa babae ang nagsusorry. Ang swerte ko naman. Sorry talaga ah. Nadala lang siguro ako ng emosyon ko. Tapos parating na rin ang dalaw ko kaya ayun. Okay lang yun. Hindi naman na masyadong masakit ang braso ko. Binabaran ko kanina ng yelo. Yun nga lang, hindi ako nakapamalengke kanina. Ayos lang ba? Ako na lang ang mamamalengke bukas. Mag-relax ka na lang dito. Sure ka? Pwede naman kitang samahan bukas. Hindi na. May kasalanan ako ngayon sa'yo kaya babawi na lang ako bukas. Ako nang bahala sa pamamalengke. Ako na rin ang magluluto. I-check mo ha. Baka aksidente kang makabili ng okra sa palengke. Naku, ayaw na kitang makitang magalit. Joke lang yun. Huwag kang magalit. Natroma ka na ata sa akin. Ni hindi mo na magawa magbiro. Kasi naman, kakatapos lang nung pananakit mo sa akin kanina. Pero bukas, okay na ako. Hindi na mauulit yung pananakit ko sa'yo, promise. Last na yun. Natuto na ako. Alam ko naman na nabigla ka lang talaga. Marami rin naman kasi akong kapalpakan na ginawa eh. Kaya gets kita. Kahit na. Mali pa rin ang manakit. Nakuha ko kasi ito sa mga magulang ko eh. Hindi ko alam yan ah. Ano bang nangyari dati? Laging nagbubugbugan sina mama at papa noon. Nakikita namin magkakapatid yun. Tapos kapag mainit ang ulo ni mama kay papa, sa amin niya binubunton. Binubugbog kayo ng nanay niyo? Oo. Kaya nga tinakas kami ng lola ko sa kanya para iuwi sa probinsya. Nadyaryo pa nga kami dati. Kaya naman pala. Ang hirap ng pinagdaanan mo. Kaya siguro yung mga karelasyon ko dati, nanawa sa kakabugbog ko sa kanila. Kaya nila ako iniwan. Teka, binugbog mo rin mga ex mo? Kasi galit ako sa kanila. Kahit sa mga konting pagkakamali nila, nawawalan ako ng pasensya. Ang bilis uminit ng ulo ko. Ang bilis lang manakit ng kamay ko. Hindi ko rin alam yan. Pero sana, huli na tong pangbubugbog na ginawa mo sa akin ha. Kasi hindi to tama. Alam ko. Kaya nga nagsusorry ako ngayon. Aware na ako sa pagkakamali ko sa mga dating karelasyon ko. Hindi ko na yun uulitin sa'yo. Maswerte ako kung ganun nga. At maswerte ka dahil may peace offering ako sa'yo ngayon. Anong peace offering naman yan? Yema! Paborito ko to. Ito kasi madalas ang binibigay ni mama sa amin pag nagsusorry siya. Pagkatapos niya kaming bugbugin. Nilagay ni Leia ang yema sa palad ko at saka ako niyakap. Doon ay sinabayan niya ng iyak habang nagsusorry. Kahit ako ay nanghina sa iyak niya, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng awa sa kanya at hindi ko ma-imagine kung gaano kasakit ang pinagdaanan niya sa kamay ng mga magulang niya, lalo na sa kanyang ina. Hindi dapat sinasaktan ng bata. Mabilis ko lang napatawad si Leia at pagkatapos noon ay nanumbalik na muli ang masaya naming relasyon. Umorder na lamang siya ng dinner namin at sabay namin yung kinain habang nanonood ng TV. Hindi ko pa rin kinakain ang yemang binigay niya at gusto ko lang kasing merong paalala
na kailangan kong protektahan si Leia mula sa trauma niya. Pero pinilit niya akong kainin yon sa palambing na paraan at kinain ko naman. Nakita kong masaya siya nung ginawa ko yon at hinalikan ko siya. Naging okay na talaga ang lahat. Kabaliktaran sa nakalakhang pamilya ni Leia ay masaya at mapagmahalang pamilyang nakag-isnan ko, Papa Dudut. Wala akong naging problema sa pagpapalaki at pag-aaruga sa akin ng mga magulang ko. Sa mga magulang ko rin natutunan kung paano ang tamang pagmamahal. Bata pa lamang ako, ang expressive na nila sa mga nararamdaman nila para sa isa't isa. Lagi naming nakikitang magkakapatid na magkayakap at nagsasabihan ng I love you sa isa't isang mga magulang ko. Pinakita nila yon sa amin para malaman namin sa murang edad na dapat ay ganon ang trato kapag nakahanap ka ng taong mamahalin. Nakita ko rin sa mga magulang ko kung paano nila suportahan ang isa't isa, Papa Dudut, kahit may mga pagkakaiba sila at may mga pagsubok na pinagdaraanan. Kaya yun ang plano kong gayahin sa relasyon namin ni Leia. Ipapakita ko sa kanya kung paano ang tamang pagmamahal para tuluyan na niyang makalimutan ang kanyang masalimuot at nakakatakot na nakaraan noong bata pa lamang siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw, linggo at buwan ay hindi na naulit pa ang pananakit ni Leia sa akin. Marunong na siyang magpigil, Papa Dudut. Nasiyahan ako roon lalo't binibida niya yon ang pinakamatagal na hindi siya nanakit ng karelasyon. Siyempre proud ako dahil nakatulong ako doon. Lagi ko kasing sinusunod ang mga sinasabi niya para hindi na siya magalit pa. Natuto na akong makinig ng mabuti. Aminado kasi ako noon na minsan o madalas ay hindi ako masyadong nakikinig lalo na kapag marami akong ibang iniisip. Pero dahil nga sa huling engkwentro namin ni Leia, natuto na ako doon, Papa Dudut. Alam kong kailangan ko lamang siyang pakinggan para hindi na maulit yon. Saka lagi ko siyang sinasabihan ng mga magagandang bagay tungkol sa kanya at feeling ko ay nakaapekto yon. Turo kasi ni nanay sa akin, lagi ko raw purihin ang mga babae sa mga magagandang nakikita ko sa kanila. Nakagaganda raw yon ang mood ng babae lalo kung galing mismo sa puso ko. Yon ang tinandaan ko at yon ang ginawa ko. Nakatulong naman. Lagi nang masaya si Leia at parang nagbago ang aura niya. Mabilis lang na lumipas sa mga araw at sumapit na ang unang Pasko na magkasama kaming dalawa, Papa Dudut. Sa apartment lamang kami nag-celebrate ng Pasko para makatipid. Nagluto ako ng lumpia, spaghetti, chicken wings at macaroni salad. Nakalatag na yon sa mesa bago pa sumabit ang Noche Buena. Habang hinihintay na mag-alas 12 ng hating gabi, tinawagan ko ang mga magulang at kapatid ko para batiin sila ng Merry Christmas. Yun ang unang beses na hindi ko sila makakasama sa Pasko at aaminin kong medyo nakakaramdam ako noon ng lungkot. Natagalan nga ang usapan namin sa telepono dahil pinakita pala nila lahat ng handa nila at napakwento pa si nanay tungkol kay tatay. Hindi ko na malaya na hinahanap na pala ako ni Leia, Papa Dudut. Hoy Harold! Kanina pa kita tinatawag ah. Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita tinatawagan pero hindi ka makontak. Lumabas kasi ako. Pasensya na kung di ko nasagot mga tawag mo. Tinatawagan ko kasi si nanay. Eh bakit hindi na lang dito sa loob ng bahay ka tumawag? Kanina pa kita hinahanap. Ang bagal kasi ng wifi natin. Ginamit ko na lang yung data ko. Sa labas malakas yung sagap ng internet. Kaya doon ko tinawagan si nanay. Ayun nga eh. Ipapaayos ko sana sa iyo tong wifi natin kasi hindi ako makakonect. Paano ako makakapag-post nito sa Facebook? May problema ata talaga sa internet ngayon. Nag-message na ako pero sabi, may inaayos daw.
Kaya baka mamayang madaling araw pa matatapos yung service maintenance nila. Nakakabanas naman oh. Kung kailan naman Pasko. Makikonek ka na lang sa data ko. Marami pa naman to. Hayaan mo na. Sure ka? Sabihin mo lang sa akin kapag kailangan mo na. Sino na naman ba yung tumatawag sa'yo sa messenger? Si ate. Teka, sagutin ko lang. Subukan mong lumabas ulit, tatamaan ka sa akin. Ha? Ilang oras mo nang kausap ang pamilya mo? Paano naman ako? Iiwan mo lang ako rito sa loob ng bahay? Saglit lang naman to. Pag Noche Buena na, sa'yo na buo ang atensyon ko. Hindi. Mula sa oras na to, sa akin ang atensyon mo. Unang Pasko natin magkasama tapos babaliwalain mo lang ako. Eh di sana sumama na lang pala ako sa mga kaibigan ko para nag-inuman na lang kami. Sorry na. Unang Pasko rin kasi to na hindi ko kasama ang pamilya ko. Sumasama ang loob mo. Gusto mo doon ka na lang sa kanila? Marami ka pa namang data, di ba? Mag-book ka na ng masasakyan at umuwi ka na lang doon. Iuwi mo na lang din lahat ng handa natin. Tutal wala na akong ganang kumain. Wag naman ganyan. Gusto ko silang makasama. Pero gusto rin kitang kasama. Eh sino bang mas gusto mo makasama sa amin ng pamilya mo? Andito ako ngayon, so malamang ikaw. Eh pero panay naman ang kontak mo sa pamilya mo. Parang nagsisisi ka na magpapasko kang kasama ako. Hindi ah. Excited nga ako kasi ito ang unang Pasko natin na magkarelasyon. Huwag ka na magalit. Sige, bukas ko na lang kakausapin si ate. Nakakainis ka kasi. Imbis na mag-focus ka na lang sa akin. Hindi na po. Sa'yo na ang focus ko ngayon. Ano bang gusto mong gawin? Gusto ko, patayin mo yung cellphone mo para hindi na makatawag at makaistorbo sa iyong pamilya mo. O sige po, walang problema. Oh, ayan ha. Pinatay ko na. Kakainis ka. Sorry na po. Buo na ang atensyon ko sa'yo ngayon. Hindi na nga ako masaya sa mga niluto mong handa tapos bibusitin mo pa ako sa pagtawag mo sa pamilya mo. Ano bang problema sa niluto ko? Ang alat at ang sagi ng lumpiang Shanghai. Yung spaghetti, mas anemic pa kaysa sa akin. Yung macaroni, in-overcook mo. Ha? Alam ko sakto lang yung pagkakaluto ko. Baka nanginan lang masyado. Hinayaan ko kasi nakabukas yung mga bintana. Puro ka talaga kapalpakan. Paskong Pasko pero umiinit ang ulo ko sa'yo. Wala pa namang 12:00. Mareremedyohan ko pa yan. Teka. Ang laki mong palpak! Palpak ka! Ay, Leia! Awat na! Huwag mo naman akong tadyakan! Aray! Maligayang Pasko sa'yo at sa kapalpakan mo! Tinadyakan sa hita, sinuntok sa muka at sikmura. Yan ang paulit-ulit na ginawa sa akin ni Leia Papadudut. Sinabunutan din niya ako at sinubukang ihampas ang ulo ko sa mesa. Kung saan ay nakalatag ang mga handa namin. Buti na lamang at nakapalag ako. Pero sa ibang mga ginawa niya ay hindi na ako nakalaban pa. Ayoko rin namang lumaban dahil ayoko siyang masaktan. Hinayaan ko na lamang siya dahil alam ko mapapagod din siyang saktan ako, Papadudut. Nung hiningal at nasaktan na ang mga kamay niya ay doon na niya ako tinigilan. Nagkulong siya sa kwarto at doon nagwala na sinabayan pa ng pag-iyak. Napasili pa ang mga kapitbahay namin dahil sa mga narinig. Hiyang-hiya ako pero wala akong ibang magawa. Nakailang beses akong kumatok sa kwarto para pagbuksan niya ako. Pero hindi niya ginawa yon. Lumagpas na ang 12:00 pero ayaw pa rin niyang lumabas. Nasa labas lamang ako ng kwarto at hinihintay na pagbuksan niya ako. Hindi ko na alam kung aling parte ng katawan ko ang sumasakit dahil halos nagsabay-sabay na yon. Sinabayan pa ng pagkalam ng sikmura dahil sa gutom. 3:00 na ng madaling araw nang lumabas si Leia sa kwarto at kinumusta ko siya, Papadudut. Niyakap niya ako at nag-sorry. Inaya ko na siyang kumain at tumango lamang siya. Nagutom siya at naparami ang kain niya habang ako ay nakatingin lamang sa kanya at nakakaramdam na ng takot. Nang mapansin niyang nakatitig ako sa kanya ay may kinuha siya sa kanyang bulsa. Isang yema.
Inabot niya sa akin at tulad ng dati, simbolo yon ng pagsusori niya sa akin. Hindi pa man ako okay noon pero ngumiti ako at tinanggap ang yema na inabot niya. Doon na siya ngumiti at magana na ulit na kumain. Hindi ako halos makakain noon dahil iniinda ko ang sakit ng pangbubugbog niya sa akin. Nagkaroon ng mga pasa at latay sa buong katawan ko. At pagkatapos ng Pasko, pagbalik ko sa trabaho ay napansin ng katrabaho ko at daddy kong kaklase sa college na si Julie ang mga bakas ng pananakit ni Leia sa akin. Papa Dudut. Uy, Harold. Ayos ka lang? Oo naman. Merry Christmas pala. Naging merry ba talaga ang Christmas mo? Anong ibig mong sabihin? Ang fresh pa kasi ng mga galos mo. Halatang nung Noche Buena lang naganap yan. Ah, wala to. Natalsikan lang ako ng mantika nung nagpiprito ako ng chicken wings at lumpia. Napalakas yung apoy. Naparami yung mantika. Nakwento ko ba sa'yo dati na binubugbog ako ng ex-husband ko? Ha? Talaga? Wala kang naikikwento tungkol dyan. Kaya alam kong nagsisinungaling ka. Hindi kita hinuhusgahan ha. Kasi dati, takot din akong aminin yung totoo. Sinusubukan ko pa ngang protektahan ng ex-husband ko. Ayos lang naman kasi ako. Yan din ang sinabi ko. Pero alam ko sa loob-loob ko, hindi ako okay. Ano bang gusto mong sabihin ko? Sinasaktan ka ba ni Leia? Hindi to magagawa sa akin ni Leia. Gusto mo talagang isipin ko na mantika ang nanakit sa'yo? Nagkapasa ka dahil natalsikan ka ng mantika? Nahulog lang din ako sa hagdan. Nagmamadali kasi ako sa pagbaba. Ayun, nadulas ako. Ang classic. Yan ang madalas kong ginagamit na dahilan kapag nahuhulihan akong may pasa sa muka. Lagi kong sinasabi na nahulog ako sa hagdan. Kahit sa totoo, wala namang second floor ang bahay namin. Pwedeng magtanong? Ano yun? Paano ka nakatakas sa ex mo? Gusto mo na rin bang takasan at maging ex si Leia? Huwag na lang pala natin pag-usapan. Hindi. Pag-usapan natin. Pinapagaan ko lang ang sitwasyon. Huwag kang mag-alala. Mapagkakatiwalaan mo ko. Ready ka bang magtiwala rin sa akin? Nakakaawa kasi si Leia. Lumaki siya sa toxic na pamilya. Nagbubugbugan ng mga magulang niya. Tapos, binubugbog din siya ng nanay niya. Kawawa naman talaga. Pero hindi sapat na dahilan yun para gawin niya rin sa'yo kung anong naranasan niya sa pamilya niya. Gets mo ba? Mahirap sigurong pigilan lalo kung hindi pa siya okay mula sa trauma niya. At responsibilidad niya ang sarili niya para maghilom sa trauma na yun. Hindi yung ipapasa niya sa'yo kung ano man ang nakasanayan niya noon. Alam ko naman. Akala ko kasi hindi na niya uulitin yung pananakit niya sa akin. So hindi ito ang unang beses na sinaktan ka niya? Pangalawa pa lang naman. Nilalang mo yan? Dapat nga nung unang beses pa lang huminto na siya. Sinubukan naman niya. Ilang buwan din ang pagitan nung una at pangalawang pananakit niya sa akin. Kahit papano, nag-improve naman siya. Proud ka pa talaga ha? Dapat nga hindi na naulit, di ba? Hindi naman kasi ganun kadaling takasan ang nakasanayan mo. Hindi naman talaga dapat takasan. Pero kailangan niyang harapin at kumprontahin ang issue na yan para matapos na at makapagbagong buhay na siya. Hindi ganun kasimple. Malalim yung mga sugat niya. Ganyan na ganyan din ako sa ex ko. Ilang beses ko ring pinagtanggol at pinaniwalaan na magbabago siya pero walang nangyari. Kung hindi pa ako na ICU noon dahil sa pananakit niya, hindi pa ako matatauhan. Harold, hindi na magbabago si Leia. Puro lang sorry ang matatanggap mo sa kanya. Pero hanggang doon na lang yun. Maniwala ka sa akin. Pinagdaanan ko yan. Walang pagbabago sa taong ayaw magbago. Hindi na ako nagsalita sa huling sinabi ni Julie, Papa Dudut. Alam kong may punto siya. Pinag-isipan ko yung buong araw habang nasa opisina. Wala na ba talagang pag-asa na magbago si Leia?
Hahayaan ko na lang ba siyang saktan ako ng paulit-ulit hanggang sa sumuko na lamang ang katawan ko? Hindi ako mapakali. Lagi na lang akong natatakot, pati ang pag-uwi sa apartment namin ay kinakabahan ako. Hindi ako makagalaw ng maayos kapag kasama ko si Leia. Pakiramdam ko anumang oras na may mapansin siyang mali ay aambahan na agad niya ako. Hindi na ako komportable sa piling niya. Pero mahal ko siya. Lalo akong nanghihina sa tuwing iningitian niya ako at nilalambing. Parang nakakalimutan ko bigla lahat ng pananakit niya sa akin, ganong kalakas ang karisma niya na kaya niya akong mabawi sa tuwing nakagagawa siya ng mali. Halos ayoko nang umuwi noon ng apartment, Papa Dudut. Kapag nagme-message siya sa akin ay parang ayoko nang basahin yon. Alam kong nakakahalata na siya sa unti-unting paglayo ko. Hindi lang siya umiimik dahil ayaw niyang mabuksang muli ang topic tungkol sa ginawa niyang pananakit sa akin noong dumaan ang Pasko. Sinubukan naman niyang bumawi at naging mabait siya sa akin at dinoble pa ang lambing at pag-aasikaso niya. Hindi siya nagpakita ng galit sa akin o kahit kaunting inis. Kaya muli na naman akong tumiklop sa kanya, Papa Dudut. Nahuli na naman niya ang kahinaan ko. Kaya lang ang tanong na tumatakbo sa isip ko, hanggang kailan kami magiging masaya bago ang susunod na pananakit niya? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpaalam ako kay Leia na uuwi muna ako sa amin dahil nagkasakit si nanay. Masama ang loob niya pero pumayag siya. Alam kasi niyang may kasalanan pa siya sa akin at hindi siya pwedeng umangal dahil baka lalo lang lumayo ang loob ko sa kanya. Nagtanong lamang siya sa akin kung kailan ako uuwi at sinabi ko sa kanya na hindi ko pa alam. Dagdag ko pa ay basta kapag naging stable na ang pakiramdam ni nanay, uuwi rin ako. Nagtanong siya kung pwede ko raw ba siyang isama na lamang sa bahay ni nanay, pero mabilis akong tumanggi. Na-offend ko siya dahil parang ayoko siyang kasama. Pero hindi naman kasi namin magawang mapag-usapan ang nangyaring pananakit niya sa akin. Kaya hindi ko magawang sabihin sa kanya na parang ko lamang din yon para makahinga sa relasyon namin. Gusto ko lang munang lumayo sa kanya kahit na ilang araw lang. Paglipas ng mga araw ay nag-a-update pa rin ako sa kanya kahit umuwi muna ako sa bahay ni nanay. Para hindi naman siya malungkot at mapraning. Baka hindi rin kasi lalo lang siyang magalit sa akin. Naging pasensyosa naman siya sa akin kahit ang tipid ko na mag-chat sa kanya, Papa Dudut. Nagpapakiramdaman talaga kaming dalawa at makalipas ang isang linggo ay gumaling na si nanay at umuwi na rin ako sa apartment namin ni Leia. Aminado naman akong na-miss ko rin siya kaya naisip kong umuwi na. Sinalubong niya ako ng isang mahigpit na yakap at binusog ako sa halik sa mukha ko. Gumaan kahit papaano ang pakiramdam ko. Nakapagluto na rin siya at pinagsaluhan namin yon. Marami siyang nakwento sa akin na nangyari sa kanya habang wala ako. Mukha siyang masaya. Masaya na rin ako pero hindi pa rin matanggal sa isipan ko na anumang oras ay pwede na naman siyang sumabog at mangbugbog, Papa Dudut. Mabuti umuwi ka na. Para ako mababaliw dito sa bahay mag-isa. Nasanay na ako na lagi kang kasama. Nakakalungkot pala kapag wala ka. Namiss kita. Namiss din naman kita. Kung hindi naman kasi nagkasakit si nanay, hindi na naman ako uuwi ron. Okay na yon. Ang importante, andito ka na. Labas tayo mamaya. Okay lang? Kape tayo ron sa katabi nating coffee shop. Libre ko. Date natin yun ah. Dito na lang tayo sa apartment. Marami pa naman tayong kape na pwedeng i-brew dito. Saka, para ma-relax tayo habang nanonood ng TV. Saka mukhang uulan eh. Okay. Pero siguro nga mas maganda kung... Sige, doon na lang tayo magkape.
Maganda nga rin na umulan para bumagay sa kape natin. Sure ka ba? Oo naman, kahit ano, basta ikaw. Nanginginig pa. Gusto ko kasing matry ulit yung Spanish latte nila. Last week ko pa gustong subukan pero gusto ko sana kasama ka pag hihigop ako nun eh. Sige, pahinga lang tayo ng konti. Magpababa lang ng kinain. Naparami yung kain ko sa niluto mong gata. Ang sarap. Okay. Bakit ka malungkot? May nasabi ba ako? Sorry kung ano man yun, hindi ko talaga sinasadya. Huwag kang magagalit, please. Gusto ko na kasing magkape para makapag-relax na ako. Sige, tara na. Okay na ako. Teka lang, Harold. May ginawa ba ako mali? Ano yun? Basta hindi ko sinasadya. Ano ba nangyayari sa'yo? May mali ba sa nangyayari sa akin? Sabihin mo lang, aayusin ko. Huwag kang magagalit, please. Ayoko magalit ka. Hindi naman kasi ako galit. Nag-worry lang ako sa'yo. Huwag kang mag-worry para hindi ka na magalit. Ayos lang ako. Ayos lang talaga. Tara na, kape tayo. Mag-usap tayo. Galit ka ba? Bakit palagi mong sinasabi na galit ako? Gusto ko lang malaman para alam ko kung anong gagawin ko. Natatakot ka na ba talaga sa akin? Hindi Ayoko lang na nagagalit ka. Dahil ba to sa nangyari nung Noche Buena? Huwag na nating iwasang pag-usapan yon, Harold. Alam ko namang dumistansya ka na sa akin mula nung binugbog kita nung Noche Buena. Hindi naman ako manhid. Ayos na yun. Hayaan mo na. Last year pa yun. Pero hanggang ngayon bit-bit natin yon. Hindi tayo makakapag-move on hanggat hindi natin pinag-uusapang dalawa yon. Ang totoo, natatakot ako sa iyo, Leia. Araw-araw. Lagi akong kinakabahan sa tuwing nakikita kita kasi baka may mapansin kang mali sa akin tapos magagalit ka. Tapos mananakit ka. Hindi ko na kasi kaya yun. Nakakatakot. Hindi pinaranas to sa akin ng magulang ko. Pero bakit kailangan kong danasin yun sa'yo? Mahirap na bang patawarin yung mga maliliit na pagkakamali ko? Kasi sinusubukan ko naman. Kasi mahal kita. Pero minsan, ginagawa ko na lang lahat ng gusto mo kasi natatakot ako sa'yo. Di ba mali yun? Mali na ginagawa mo lang yung isang bagay kasi natatakot ka. Di ba dapat ginagawa mo yun kasi masaya ka? Sa unang pagkakataon ay hinayaan kong umagos ang sakit. Nagsumbong ako kay Leia sa sama ng loob ko sa kanya. Hinayaan kong umiyak ako na hindi ko naman nakasanayang gawin noon. Hindi ko siya matignan sa mga mata at nakaharang din ang mga braso ko sa mukha ko para mailagan ko kung sakali mang mapikon siya sa mga sinasabi ko. Pero hindi ko na pala kailangan ang mga braso ko para depensahan ang sarili ko dahil hindi naman ako sinaktan ni Leia. Pag-angat ko ng tingin sa kanya ay sinabayan niya ako ng iyak. Naramdaman ko ang awa niya para sa akin. Sinubukan niya akong yakapin pero umilag ang katawan ko dahil inaasahan marahil ng katawan ko na sasaktan niya ako. Sinusubukan lamang akong protektahan ang katawan ko. Doon na umiyak ng malakas si Leia. Sinaktan naman niya ang sarili niya. Sinampal niya ang mukha niya. Sinabunutan ang buhok niya at pinigilan ko siya at doon ay bigla siyang nanghina at niyakap ako. Yumakap ako pabalik para maramdaman niyang ligtas siya sa mga braso ko. Nung humupa na ang emosyon namin ay doon na kami nakapag-usap ng kalmado. Sinabi niya sa akin na gusto na niyang magbago at sana'y matulungan ko siya. Natatakot na rin daw siya sa mga posible pa niyang magawa dala ng trauma niya. Kaya naman minabuti naming dalhin siya sa isang psychiatrist para maipagamot ang kinakaharap niya. May anger issues si Leia at marami pang lumabas na ibang mga mental health issues niya. May mga nireseta na sa kanyang mga gamot na inumin
At masipag naman niyang sinunod lahat ng sinabi ng doktor sa kanya. Sinikap talagang ayusin ni Leia ang mga issues niya sa sarili at mga issue niya sa nakaraan niya. Natuwa ako. Lalo't nakita kong hindi na siya palaging galit at hindi na rin nananakit. Naging kampante na akong muli sa kanya, Papa Dudut. Sinuportahan ko siya at mas minahal, lalo para magtuloy-tuloy na ang kanyang pagbabago. Masaya ako sa nangyari sa kanya at hiniling ko na sana'y tuluyan na niyang maiwan ang nakaraan niya, Papa Dudut. Napagod ako sa paglalakad natin kanina. Ginutom ako bigla. Ako rin. Feeling ko, kaya nating umubos ng 2 rice cooker. Laman ng rice cooker o mismong rice cooker ang kakainin natin? Isama mo na yung cord ng rice cooker. Kaya ko yun ngatain. Teka, magsasayang na ako. Umupo ka muna. Mamili ka na ng mapapanood natin. Okay lang ba sa'yo na initin ko na lang yung natirang ulam kagabi? Oo, ayos lang. Bago mapanis. Para di masayang. Pakigawa na rin ako ng sausawan ha. Toyo na may maraming kalamansi at dinurog na siling labuyo. Love you! Harold, sa weekend ba okay lang kung pumunta tayo ng Zambales? Gusto ko kasi magdagat. Nako, hindi ako pwede sa weekend. Pupunta kami ni nanay sa Quezon. Gusto raw niyang mamasyal dun sa mga pinsan niya. Ah, ganun ba? Hindi ba pwedeng sa ibang weekend na lang kayo pumunta ng Quezon ng nanay mo? Kasi last weekend kayo rin na magkasama na namasyal sa Pampanga. Baka naman pwedeng itong weekend ako naman ang kasama mo. Ako naman ang ipasyal mo. Negative. Nakahanda na si nanay na pumunta ng Quezon. Nakaimpake na nga rin. Excited na talaga siyang makipag-meet and greet sa mga pinsan niya. Ah, ganon? Bawi na lang ako sa'yo sa susunod ha. Promise, babawi ako. Huwag ka nang bumawi. Magsama na lang kayo ng nanay mo. Alam mo kung ano pa yung magandang bonding nyo? Bumalik ka sa matres niya at magstay ka doon ng 9 months. Leia, teka. May mali ba sa pagsama ko sa nanay ko? Wala! Ayos nga yun Patunayan mo sa akin na isa kang mama's boy. Gusto ko lang namang pagbigyan si nanay. Bihira ko na rin siya kung makasama. Matanda na rin siya. At gusto ko namang makasama siya bago, alam mo na. Bihira makasama? 2 weekend na kayo magkasama. Ano pang bihira ron? Palagi rin naman tayong magkasama, di ba? Andito ako lagi sa apartment kasama mo. Magkatabi lagi tayo matulog. 2 araw lang naman ang nilalaan ko para kay nanay at sa pamilya ko. Sana maging okay sa'yo yun. Hindi okay sa akin. Napapabayaan mo na ako. Alam mo na hindi totoo yan. Leia, makinig ka. Ano pa? Huwag mo akong hawakan! Leia, kumalma ka. Sabi nang huwag mo akong hawakan Leia, sandali. Huwag mo na akong saktahan. Napag-usapan na natin to. Hindi ka naman hanakit, di ba? Pinabayaan mo ako! Galit ako sa'yo! Dapat ka nang masaktan! Aray! Teka, Leia! Humiha ka ng malalim. Hinga lang, Leia. Akala ko ako na laging uunahin mo! Hindi mo alam, manakit. Pero hindi pala! Please! Hindi ka marunong tumapad ng pangako! Sinungaling! Katulad ka rin ng mga magulang ko! Nasasaktan na ako, Leia. Please naman. Huwag kang babangon dyan sa sahig kung ayaw mo makatikim palalo ng sakit! Saktan mo lang ako. Sige. Para mailabas mo na lahat ng galit mo. Talaga? Ano, kaya mo pa? Ha? Gusto mo palang nasasaktan ka Tumigil ka lang kapag ayaw mo na. Hindi kita titigilan! Hindi kita titigilang saktan! Tandaan mo yan! Tapos na ba? Kasalanan mo to, Harold! Kung bakit kita nasaktan ulit! Sorry! I'm sorry! Hindi ko sinasadya! Teka, kukunin ko yung yema sa ref, ha?
Diyan ka lang sa sahig! Huwag kang babangon! Kakain ka ng yema! Sandali! Tumakbo si Leia at iniwan ako para kunin ang yema sa ref. At tulad ng dati, iyon ang paraan niya para mag-sorry sa akin. Habang nasa kusina si Leia ay sinikap kong makatayo. Nilakad ko ng paika-ika ang daan papunta sa pintuan. Lumabas ako ng bahay at tinayaan kong nakabukas ang pintuan at saktong may dumaang taxi at agad ko yung pinara. Nagpahatid ako kina nanay at nabahala ang taxi driver sa akin dahil dumudugo ang ilong at labi ko. Nanlalabo na rin ang paningin ko dahil namumula na ang mga mata ko dahil sa paulit-ulit na pagsuntok ni Leia sa akin. Nagsabi ang taxi driver na ihahatid na lamang niya ako sa ospital pero pinigilan ko siya. Gusto ko na lamang makauwi kina nanay. Habang nasa biyahe ay napaiyak na lamang ako. Hindi dahil sa sakit ng pangbubugbog ni Leia sa akin, kundi dahil sa kasalanan ko mula sa kanya. Nakatakas na ako, Papa Dudut, tulad ng pagtakas ni Julie sa kanyang dating asawa. Totoo pala ang sinabi niya. Hindi na magbabago ang mga katulad ni Leia. Maswerte akong nakayanan ko pang maglakad paalis sa apartment namin ni Leia. Hindi kagaya ni Julie na hindi na nakalakad paalis sa bahay nila ng dating asawa niya at tanging ambulansya na lamang ang nagtakbo sa kanya papunta sa ospital. Pagkarating ko sa bahay, sinalubong ako ni nanay. Panayang iyak niya sa nadatnan sa akin. Hindi siya nagtanong pero niyakap niya ako at sinabing hindi na siya papayag na mangyari ulit sa akin yon. Nakauwi na ako. Nakauwi na ako mula sa mga taong totoong nagmamahal sa akin. Sa ngayon naman, Papa Dudut, ay naghilom na ang mga pasa ko sa katawan pero patuloy pa rin akong naghihilom mula sa trauma na inabot ko mula kay Leia. Lagi po akong binabangungod sa tuwing napapanaginipan ko kung paano akong saktan ni Leia noon. Aaminin kong nakaapekto ng malala ang ginawa ni Leia sa akin, sa aking pag-iisip at hirap akong makabangon dahil doon hanggang ngayon. Hindi rin nakatulong na patuloy siyang lumalapit sa akin para humingi ng tsansa para magkabalikan kami. Lagi siyang may dalang yema para humingi ng sorry. Hindi ko yon tinanggap. Katulad ng hindi ko pagtanggap sa mga ginawa niya sa akin noon. Aaminin kong hindi ko pa siya napatawad pero aaminin kong may pagmamahal pa rin ako para sa kanya. Isang bagay lang ang alam kong kailangan kong tanggapin at aminin. Hindi na ako babalik sa kanya at hindi ko nahahayaang maulit pa ang dati. Hanggang dito na lamang po ang kwento tungkol sa bahaging ito ng buhay ko at sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng aral kung sakali mang may mga kabarangay na parehas ko ang pinagdadaanan. Isang mahigpit na yakap sa inyong lahat na dumaan sa mapang-abusong relasyon. Hindi kayo nag-iisa. Huwag kayong matakot, mananalo rin tayo at makakawala. Maraming salamat muli sa lahat ng mga bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong kabarangay forever, Harold. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi biro ang hirap kapag nagkahiwalay ang mga magulang. Maraming adjustments ang dapat nagawin at kadalasan ay bata ang naiipit. Ikaw, kabarangay, paano kaya sa tingin mo mapagtatagpo ang dalawang mundo ng dalawang magulang na nagkahiwalay? Pero kailangang magkalapit para sa anak na sa kanila ay parehong nakakapit. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Joel, 35 years old at kakahiwalay lang sa naging girlfriend ko for almost 4 years. Siya pala si Cynthia. Kaedad ko lamang siya at meron kaming isang anak na 2 taong gulang pa lamang. Mahirap na desisyon ang makipaghiwalay sa nanay ng anak ko. Sino ba naman ang gustong mapunta sa isang broken family, hindi ba? Kaya lang ay hindi ko na matiis ang ugali ni Cynthia. Lagi niya akong pinaghihinalaan na may ginagawang hindi maganda. Palibasa noong time na naging kami ay malala pa ang trust issues niya dahil niloko siya ng dating boyfriend niya. Nagkaroon din sila ng anak pero nasa poder ng lalaki ang bata. Pinasa sa akin ni Cynthia lahat ng galit at tamang hinala niya sa kanyang ex-boyfriend. Noong una ay sinubukan ko namang tanggapin yon. Mahal ko eh. Kaya lang habang tumatagal ay nakakapagod din pala ang ganong klase ng sitwasyon. Nakadagdag din ang pagiging high maintenance niyang babae. Hindi siya nakontento sa kung ano lang ang kaya kong maibigay sa kanya. Alam naman niya na hindi ganong kalaki ang sahod ko. Galing kasi siya sa may kayang pamilya kaya hindi niya matanggap na maliit lamang ang naibibigay ko sa kanya. Yun madalas ang nagiging away din namin dahil nasasaktan ang pagkalalaki ko sa tuwing pinamumukha niya sa akin na hindi sapat ang naibibigay ko. Hanggang isang araw ay nakipaghiwalay na ako sa kanya, Papa Dudut. Biglaan lang ang lahat dahil napundi na ako sa pagbubunganga niya sa mga pagkukulang at mali ko. At dahil nga sa pakikipaghiwalay ko ay nagtanim siya ng galit sa akin at nakaapekto yon sa anak namin, Papa Dudut. Bakit kasi ayaw mong sagutin ang tawag ko? Last week pa ako tumatawag eh. Kahit sana i-text mo man lang ako. Para saan pa? Hiwalay na tayo, di ba? Oo, hiwalay na tayo. Pero may anak tayo. Eh ano ngayon? Pwede bang maging mature ang usapan natin? Para na lang sa anak natin. Para sa anak natin? Sana naisip mo yan bago ka nakipaghiwalay sa akin. Hindi ko na kasi kaya ang ugali mo. Gustuhin ko mang magstay para sa anak natin. Pero nahihirapan na ako. At akala mo madali para sa akin na makisama sa ugali mo? O sige na, mali na rin ako. Tatanggapin ko na lang yun para sa anak natin. Puro ka na lang para sa anak natin, pero hindi ka naman nagpapakatatay sa kanya? Anong hindi? Sinusubukan ko naman dati pa. Hindi ako nagkulang sa sustento. Kulang na kulang ang sustento mo. Hindi sapat ang binibigay mo. Yan! Yan mismo ang dahilan kung bakit umayaw ako sa'yo. Hindi ka marunong makontento. Sino bang makukontento sa maliit na sustento mo? Alam mo kung magkano lang ang kinikita ko. Maliit na nga lang ang natitira sa akin. Sakto lang para may pangbili ako ng toothpaste at deodorant ko. Halos sa inyong mag-ina na pupunta lahat ng sahod ko. Dapat lang namang mapunta sa amin yun dahil obligasyon mo kami. At para sabihin ko sa'yo, dapat hindi ka nakukontento sa maliit na sahod mo lalo't pamilyado ka na.
Dapat nag-e-effort ka pa rin para maghanap ng trabaho na kayang bumuhay sa amin. Ginawa ko naman yun pero walang tumanggap sa akin. Kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya hindi ko rin maiwan tong trabaho ko. Kasi ito lang ang tumanggap sa akin kahit hindi ako college graduate. Ang dami mong dahilan talaga. Hindi ka na uubusan. Gusto ko lang depensahan ang sarili ko. Cynthia, magkaayos na tayong dalawa para sa anak natin. Maging maayos naman na sana ang pakikitungo natin sa isa't isa kahit hindi na tayo nagsasama. Huwag mong asahan na magiging maayos ang pakikitungo ko sa'yo kasi galit pa rin ako sa'yo. Baka naman pwedeng isang tabi mo man lang yung nararamdaman mong galit sa akin para naman makasama ko rin ang anak natin. At sinong nagsabi sa'yo na gusto ko pang ipakita sa'yo ang anak natin? Cynthia, ako ang ama niyan. May karapatan ako sa kanya. Tinanggal mo na ang karapatan mo sa kanya nung iniwan mo ko. Huwag naman ganyan, please. Gusto ko makasama ang anak natin. Huwag mong ipagkait sa kanya na magkaroon ng isang ama. Hindi ka maayos na ama. Kaya ayos lang kahit wala ka sa buhay niya. Hindi man ako naging mabuting karelasyon sa paningin mo, pero hindi mo pwedeng sabihin na hindi ako naging mabuting ama sa anak natin. Parehas lang yun. Kung gusto mong maging mabuting ama sa kanya, sana naging mabuti ka rin sa nanay niya. Kaso hindi. Iniwan mo ako kahit ang dami kong tiniis sa mga pagkukulang mo. Cynthia! Huwag ka na ulit tatawag sa akin, Joel, ha? Hindi mo na pwedeng makita ang anak natin. Tapos na tayo, di ba? Tapos na rin ang koneksyon mo sa anak natin. Mangiyak-ngiyak ako sa katigasan ng loob ni Cynthia mula noong nagkahiwalay kaming dalawa, Papa Dudut. Pinagdamot na niyang makita ko ang anak namin. Nakiusap ako ng ilang beses para lamang ipasilip man lamang niya sa akin ang bata kahit nga video ko lamang sana pero ayaw niya. Nangutang ako ng malaking halaga para ibigay yon kay Cynthia pero tinanggihan niyang tanggapin yon. Hindi pa rin daw yon sapat. Ayaw niya talaga akong patawarin. Alam kong pinipersonal na lamang niya ako dahil sa pakikipaghiwalay ko sa kanya. Sinubukan kong lapitan ang mga kaibigan niya na nakilala ko at nakiusap sa kanila na baka pwedeng kausapin nila si Cynthia para lumambot na ang puso niya. Lahat sila'y walang nagawa, naging dahilan din yon para kagalitan niya ang mga kaibigan niya. Kaya mula noon ay hindi ko na sinubukang lapitan pa isa man sa mga malalapit sa kanya para maging tulay sa muling pagkikita namin ng anak ko. Napakasakit na hindi makita ang anak ko, siya na lamang ang buhay ko. Siya ang dahilan kung bakit nagawa kong tiisin ang ugali ni Cynthia dahil gusto kong buo kami. Pero may limitasyon din ang pasensya ng isang tao at sa huli mas pinili kong lumayo na lamang kay Cynthia kaysa naman sarili kong peace of mind ang mawala. Mas naging payapa ang buhay ko noong nagkahiwalay kaming dalawa. Pero malungkot ako dahil gusto kong makasama ang anak ko. Kaya lang ipinagkakait sa akin ni Cynthia. Palagi ako nakatambay sa subdivision kung saan ay nakatira si Cynthia. Mabuti na lamang at may kaibigan akong nakatira doon kaya malaya akong nakakapasok. Panay ang silip ko sa bahay ni Cynthia sa pag-asang makikita ko kahit saglit lang ang anak namin. Pero bigo ako. Isang araw hindi ko na natiis. Kumatok na ako sa bahay para personal na siyang harapin. Bala ko nang makiusap noon sa kanya ng harapan. Pero ibang humarap sa akin nang bumukas ang kanyang pinto. Papa Dudut. Sino po kayo? Sino ka? Hala? Ako po kaya unang nagtanong. Joel. Joel ang pangalan ko. Andyan ba si Cynthia? Naku, umalis po kaninang umaga. Ganun ba? Mga anong oras kaya siya makakabalik? Baka po hapon na yon kasi dadaan daw muna siya sa bahay ng parents niya bago po siya bumalik dito. Ah, sino ka nga pala?
Ay, pasensya na, hindi po agad ako nakapagpakilala. Ako nga po pala si Mara, ang yaya ng anak ni Ma'am Cynthia. 30 years old at mula sa lugar ng mga matatapang, Etivac, Cavite! Hanip ang intro pang Miss Universe. Kabog, di ba? Sabi niyo kasi magpakilala ako eh. Kaano-ano mo si Cynthia? Ay, naku, teka lang po baka miyembro kayo ng Budol-Budol Gang ha? Kasi yung mga ganyang tanungan, napanood ko na yan sa balita eh. Hindi. Ay, ex-boyfriend ako ni Cynthia. Kayo po yung lagi niyang sinasabi na kampo ng demonyo. Naalala ko na. Kayo yung tatay ng anak niya. Ang sakit naman ng kampo ng demonyo. Pero sige, tatanggapin ko. Ganun ang tingin niya sa akin eh. Ang tindi nga po ng galit niya sa inyo. Ang dami niyang kwento tungkol sa inyo. Hula ko. Wala siyang magandang nasabi tungkol sa akin no. Ang galing niyo naman pong manghula. Iniwalayan ko kasi siya. Kaya sobrang bitter niya sa akin. Naiintindihan ko naman siya kaya lang... Kaya lang ano po? Naiipit kasi yung anak namin. Doon ako nahihirapan. Ay, hindi po ba niya pinapakita sa inyong anak niyo? Mula nung nagkaiwalay kami, hindi na niya pinakita sa akin. Kahit makausapan lang po sa phone? Kahit yan, hindi pwede. Pinapahupa ko na muna ang galit niya sa akin. Pinagdarasal ko na lang na makamove on na siya agad para hindi na niya ipagkait sa akin yung anak namin. Mukhang matagal-tagal pa bago siya makamove on sa inyo, sir. Halos bumuga na nga ng apoy sa tuwing naaalala niya kayo eh. Mapagtanim din kasi ng galit yun. Hayaan mo na lang. Baka naman kasi minahal rin niya kayo ng sobra. Kaya nasaktan. Tapos naging bitter na dragon. Kaya nga eh. Minsan, pinagsisisihan ko rin na iniwan ko siya. Kasi mahal niyo pa ho ano. Ay! Naiisip kong balikan siya para makita ko na yung anak namin. Sobrang desperado na ako, Mara. Gusto ko talagang makita kahit ilang minuto lang yung anak namin. Ay, paano kaya to? May naisip kasi ako pero baka mapag-initan ako ni Ma'am Cynthia kapag nalaman niya eh. Ano ba yun? Matutulungan mo ba ako para makasama ko ang anak ko? Hindi ko po may papangako pero susubukan ko po na maipakita sa inyo yung anak nyo kapag wala po si Ma'am Cynthia dito. Kukunin ko na lang po yung number nyo, sir. Gusto mo lang ata akong makatextmate eh. Hala si sir! May boyfriend po ako sa Cavite ha. Huwag kayong ganyan, loyal ako dun. Binibiro lang kita. Kasi masyado nang mabigat yung usapan natin eh. Sige, ito ang number ko. Pero palitan mo na lang ang pangalan ko para hindi makita ni Cynthia na nag-uusap tayo. Ay teka, sisave ko na po. Patingin nga po ulit. Ayan. Nasave ko na po yung number nyo. Ite-text ko po kayo mamaya ha. Salamat Mara Salamat. Sana matulungan mo akong makita ang anak ko. Hindi ko maitago ang saya ko nang makaharap ko si Mara. Nabuhayan ako ng pag-asa na muli kong makakapiling ang anak ko sa tulong ng kanyang yaya, Papa Dudut. Kinagabihan ay nag-text si Mara sa akin. Nakauwi na raw ang mag-ina ko. Kinuha niya ang Facebook account ko para isend ang pictures ng anak namin ni Cynthia. Palihim niyang ginawa yon habang nasa banyo ang ex ko. Yun ang unang beses na nasilayan ko ang mukha ng anak ko matapos siyang itago sa akin ng nanay niya. Kahit kasi sa Facebook ay hindi nagpo-post si Cynthia ng pictures ng anak namin. Kahit mga kamag-anak niya ay wala ring post tungkol sa kanilang mag-ina. Kaya hindi ko maitago ang sobrang gala ko nang sa wakas. Nakita kong muli ang anak ko kahit sa picture man lang. Sinabi sa akin ni Mara ang schedule ni Cynthia. Pinapadaan niya ako sa Huwebes dahil buong araw daw na wala si Cynthia dahil pupunta siya ng Pampanga para sa trabaho niya. May conference daw sila roon at gabi na siyang makababalik ng Maynila. Agad ako nag-leave ng trabaho para makasama ko ang anak namin. Pinaghandaan ko yon, bumili ako ng mga pagkain para sa kanya pero pinagbawalan ako ni Mara na bumili ng laruan para hindi makahalata si Cynthia. Sinabi rin niya na sapat na ang pagkain lang ang dalhin ko. Yung mauubos lang sana sa araw ng pagdalaw ko. Tinulungan ako ni Mara para makapagtago ng maayos kay Cynthia. Dahil oras na malaman ni Cynthia na nakakasama ko ang anak ko, ay baka mas lalo lamang siyang gumawa ng paraan para ilayo siya sa akin. Hindi ko yon makakayanan, Papa Dudut. Kaya buong ingat kami ni Mara sa
mga pagpunta ko roon para kahit kaunti ay hindi maghinala si Cynthia sa ginagawa naming lihim na pagkikita. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tubong Cavite nga si Mara. Sa mga sumunod na araw na pagdalaw ko ay marami na akong nalaman sa kanya. Meron na pala siyang anak na 6 years old mula sa kanyang ex-boyfriend. Nasa Cavite ang bata at nadadalaw niya kapag day off niya tuwing Sabado hanggang Linggo ng tanghali. May boyfriend din siya na kasama na niya sa bahay nila sa Cavite. Yun daw ang nag-aalaga ng anak niya. Mabait daw ang boyfriend niya at wala siyang masabing hindi maganda roon dahil siyang tumayo bilang ama ng anak niya. Nakita ko naman kung gaano niya pinagmamalaki ang boyfriend niya. Isang bagay na hindi nagawa sa akin ni Cynthia noong kaming dalawa pa lamang. Kinakahiya kasi niya ako noon dahil nga mas malaki ang kinikita niya at galing pa siya sa mayamang pamilya. Natatandaan ko pa, noong mga unang buwan na magkarelasyon kami ni Cynthia ay gusto niya sa dating kondo niya lamang kami magkasama. Ayaw din niyang mag-post kami ng picture na magkasama. Nasasaktan ako noon pero prangka naman niyang inamin sa akin na hindi ako gusto ng pamilya niya dahil may kaya nga sila sa buhay. Pero kahit na ganoon ay pinaparamdam naman sa akin ni Cynthia na minamahal niya ako. Pero atras abante lang din talaga siya sa relasyon namin. Dahil bukod sa sulsol ng kanyang pamilya ay dumagdag pa ang trust issues niya sa akin kahit na wala naman akong ginagawang kalokohan. Kahit na hindi naging maayos ang trato niya sa akin ay never ko siyang niloko. Yun naman ang may pagmamalaki ko sa kanya hanggang dulo. Kaya lang ay hindi naman niya yon pinakinggan dahil para sa kanya, pare-parehas ng lahat ng mga kalalakihan. Pinago niyo po yung anak niyo, sir. Ang himbing kagad ng tulog, oh. Sorry na. Na-enjoy ko lang makipaglaro ulit sa kanya. Alam mo namang ang tagal ko nang hindi nakasama ang anak ko. Gets kita, sir. Ganyan din ako sa anak ko tuwing umuwi ng Cavite kapag day off ko. Parang ayoko nga patulugin para hindi matapos yung bonding naming dalawa eh. Ang sarap maging magulang, no? Mahirap pero masarap. Sinabi niyo pa, sir. Wag mo na nga akong tawaging sir. Halos magkaedad lang naman tayo. Tsaka close naman na tayo eh. Eh naku, nakakailang naman kung tatawagin ko lang kayong Joel. Hindi ako sanay. Tatay kayo ng inaalagaan kong bata. Pero hindi naman kita pinapasahuran. Kaya tanggalin mo na yan sir ha. O sige na nga, susubukan ko. Mara, salamat talaga ha. Naging tulay ka para makasama ko ulit ang anak ko. Alam mo, ilang beses ka nang nagpasalamat. Okay na nga yun. Masaya akong makatulong. Tsaka kailangan talaga ng bata na makasama din ang tatay niya. Sana ganyan din ang mindset ni Cynthia. Ay, kaso hindi eh. Dinamay niya yung personal na galit niya sa akin para hindi ko makita ang anak namin. Hintayin na lang nating makamove on si Ma'am Cynthia. Lalambot din yun. Parang hindi ko na nga inaasahan yan. Yung ex nga niya bago ako, hanggang ngayon sinusumpa pa rin niya. May mga ganong tao lang po talaga, mapagtanim ng galit. Kahit maliliit na pagkakamali, hindi niya kayang patawarin. Isang beses, alam mo ba, nakalimutan ko lang siyang batiin para sa mansari namin. Aba, hindi na niya yun pinalagpas. Lagi niyang sinusumbat. Keso wala raw akong pakialam sa relasyon namin. Eh isang beses lang naman nangyari yun. Eh teka, may ganyang experience din ako kay Ma'am Cynthia. Minsan, nakalimutan ko ilabas yung basura. Ayun, mula noon may trust issues na siya sa akin. Halos oras-oras bago matulog, pinapaalala niya sa akin yung basura. Kahit hindi naman na naulit yun. Pero wala na siyang tiwala sa akin. Ang sabi niya, mauulit pa raw yung pagkalimot ko. Aabangan daw niya yon at ipamumukha niya sa akin. Ganyan nga siya. Gusto niyang mapatunayan lagi na tama siya. Kaya babantayin niya lahat ng galaw mo para makahanap ng butas. Gusto niyang may paglaban na hindi siya nagkakamali ng iniisip tungkol sa'yo. Ay, nakakapagod yun. Buti nga natiis niyo eh.
Ikaw din naman, natiis mo siya. Wala naman po akong choice kundi magtiis. Malaki kasi ang pasahod niya sa akin eh. Hindi naman alagain yung anak niyo. Si Ma'am Cynthia na lang talaga yung kailangan kong pagpasensyahan. Sana balang araw, ma-realize niya yung ugali niyang ganun. Mauubusan talaga siya ng taong iintindi at magtitiis sa kanya kapag hindi pa siya nagbago. Matanong ko lang, Joel. Wala ka na bang nararamdaman na pagmamahal sa kanya? Mahal ko pa naman siya. Hindi naman yun agad-agad na nawawala. Napagod lang talaga ako noon kaya ako nakipaghiwalay. Pero andun pa rin yung love ko sa kanya. Huwag mong sasabihin ha. Papalakpak na naman ang pride noon kapag nalaman niya. Naku, ayoko na rin kayo magkabalikan dalawa. Ha? Bakit naman? Kasi kapag pinag-uusapan natin siya, ramdam ko yung lungkot at stress sa'yo. Pero kita ko pa naman sa mga mata mo na may feelings ka pa rin naman sa kanya. At okay lang yun. Hindi naman basta-bastang nawawala yun eh. Nanay kasi siya ng anak mo. Salamat sa pag-intindi ha. Sobrang bigat lang kasi talaga ng pinagdaanan ko sa kanya. Siya ang pinakaminahal ko sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Pero siya yung pinakamasakit na lesson na dumating sa buhay ko. Takot ka na siguro magmahal ulit ano? Ay, Joel! Kailangan mo nang umalis. Tumatawag si Ma'am Cynthia. Mukhang pauwi na to. Nagpanik kaming dalawa ni Mara dahil nabaga ang pag-uwi ni Cynthia. Pinagdadampot ko na lamang lahat ng kalat at pagkain na pinagsaluhan namin ni Mara at ng anak ko bago ako lumabas. Nagmadali akong pumunta sa bahay ng kaibigan ko sa subdivision na yon. Doon muna ako magpapalipas bago ako mag-book ng masasakyan. Kailangan munang makauwi ni Cynthia bago ako lumabas ng subdivision para hindi kami magkasalubong na dalawa. Ganon na kasi ang sistema namin. Napakiusapan ko naman ang kaibigan ko. Naintindihan niya ang sitwasyon ko lalo't saksi siya sa naging relasyon namin ni Cynthia. Tinitext na lamang ako ni Mara kung nakarating na ba si Cynthia sa bahay niya at saka na ako aalis ng subdivision. Ilang buwan na rin na naging ganon ang kalakaran namin. And so far ay hindi naman kami nahuli. Madalas kaming nagkakausap ni Mara para humingi ng update sa anak ko. Ang sabi nga ni Mara halos hindi rin maharap na asikasuhin ni Cynthia ang anak namin dahil subsob ito sa pagtatrabaho kaya madalas silang dalawa ni Mara ang magkasama. Laging nagkukulong si Mara at ang anak ko sa kwarto niya at doon nagvi-video call kami ng palihim. Habang naglalaro ang anak ko, naka-on lang ang video para makita ko siya. Mabuti na lamang at tahimik ang anak ko kapag nakaka-video call ko siya. Araw-araw ay gano'n ang mga nangyayari. Siguro isang pasasalamat din na naging busy si Cynthia sa trabaho niya para kahit sa video call man lang ay makita ko ang anak ko. At syempre, hindi siya makakahalata sa sitwasyon namin. Isang Sabado, nag-message si Mara sa akin. Hindi raw siya nakauwi ng Cavite dahil may bigla ang meeting si Cynthia. Kaya pinapunta niya ako doon. Sakto namang day off ko kaya may oras ako para pumunta doon. Bumili ako ng pagkain para sa anak ko at rosas naman para kay Mara bilang thank you ko sa kanya sa mga ginagawa niya para sa aming mag-ama Papa Dudut. Oh, Joel! Pasok ka na. Sakto, kaalis lang din ni Ma'am Cynthia. Hindi ka na nga ako mapaaga ng dating eh. Nag-shortcut ba naman yung taxing nasakyan ko kanina? Kinabahan tuloy ako na magpang-abot kami ni Cynthia. Hindi talaga kayo pinagtatagpo ni Ma'am Cynthia. Ayos na yun. Sana palagi na lang umain ng tadhana sa akin. Bumili nga pala ako ng rosas para sa'yo. Ito. Nako, nag-abala ka pa. Sana dinagdag mo na lang sa pambili ng pagkain ng anak mo. Nakabili na ako ng pagkain niya. Sakto na to para sa kanya. Dinagdagan ko pa nga para maibigay ka sa anak mo kapag umuwi ka sa inyo sa Cavite. Thank you tulog pa pala yung anak mo. Gusto mo ba gisingin ko na? Ay, wag!
Hayaan mong makapahinga siya. Magkwentuhan na lang muna tayo habang tulog pa siya. Kumusta ka? Ayos lang. Parang malungkot ka. Dahil ba hindi ka nakauwi sa Cavite ngayong day off mo? Mabuti ngang hindi ako umuwi dun ngayon. Ha? Bakit naman? Ano ba nangyayari? Magkwento ka, makikinig ako. Wala to. Ayos lang ako. Gusto mo ng kape? Magtitimpla ako. Sige, para mas sumarap ang kwentuhan natin tungkol dyan sa pinagdadaanan mo. Ayos nga lang ako, Joel. Huwag mo na akong intindihin. Gusto kong makabawi sa'yo sa lahat ng tinulong mo sa akin. Kung makakabawi ako sa pakikinig, andito ako. 2 tenga, nakasanla sa'yo. Ang kulit mo Okay nga lang ako. Kahit sinasabi mong okay ka, halata naman sa mga mata mong hindi. Di tama nga ako. Ay, ano ba nangyari? Kasi nakikipag-iwalay na sa akin yung boyfriend ko Sabi niya, hindi na raw niya kaya na 1 beses lang sa 1 linggo kami magkita. Natatakot daw siya na baka may makilala ako dito sa Maynila. Napipili niya ako kung trabaho ko raw o siya. Anong sinabi mo? Sabi ko pag-iisipan ko. So may chance na iwan mo ang trabaho mo rito para sa kanya? Oo, kasi mahal niya yung anak ko Mabait naman siya. Mahal mo ba? Parang. Hindi mo naman pala mahal pero bakit nagstay ka sa kanya? Kasi bihira na lang yung maayos na karelasyon ngayon Maswerte ako na nakilala ko siya kasi minahal niya ako tapos damay pa yung anak ko. Naiintindihan kita. Nakakalungkot lang kung sakaling pipiliin mong iwan tong trabaho mo para sa kanya. Hindi pa naman ako sigurado sa magiging desisyon ko. Gusto ko pa rin naman tong trabaho ko, lalo na't napamahal na rin sa akin yung anak niyo ni Ma'am Cynthia. Salamat ha. Bilang magulang, masarap sa pandinig yung sinabi mo. Napakaswerte ng boyfriend mo sa'yo. Sana lang huwag kanyang i-pressure na mamili. May karapatan ka pa rin namang magdesisyon para sa sarili mo. Thank you Pwede bang payakap? Parang kailangan ko lang kasi ngayon. Sige. Halika rito. Kailangan ko rin naman ng yakap ngayon Papadudot nagkayakapan kami ni Mara. Inakala kong sandali lang yon para medyo gumaan ang pakiramdam niya. Pero hindi siya kaagad bumitaw. Nakayakap siya ng mahigpit sa akin at kasabay noon ay nadinig ko ang pag-iyak niya. Halatang naguguluhan at nahihirapan siya sa problemang kinakaharap niya. Aaminin ko na pagyakap niyang yon ay may naramdaman akong kakaiba. Nakaramdam ako ng init sa katawan ko. Lalo na noong dinidikit pa niya ang bandang dibdib niya sa akin. Papadudot tinawakan ko ang kanyang buhok at hinaplos-haplos yon para doon mabaling ang atensyon ko at hindi ako makagawa ng hindi maganda. Pero sa ginawa kong yon ay mas lalong dumikit sa akin si Mara. At nang kumala siya sa pagkakayakap sa akin ay agad niya akong hinalikan. Ako naman papadudot ay nagpaubaya. May nangyari sa aming dalawa sa sala ng bahay ni Cynthia. Mabilis lamang yon dahil natakot din kami na biglang dumating si Cynthia. Nang matapos kami, nakayaka pa rin si Mara sa akin at sinabing yon ang unang beses na nakaramdam siyang muli ng saya. Sa piling ko lang daw niya naramdaman yon. Napangiti ako at aaminin kong magaan din ang loob ko kay Mara at nakikita ko siyang mabuting tao base na rin sa kanyang pananalita at kung paano niya kami asikasuhin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan niya ang boyfriend niya at sinabing hindi na niya iiwan ang trabaho niya sa Maynila. Nakaramdam ako ng tuwa sa mga nalaman ko. Dahil kahit papaano, may magiging paraan pa rin ako para makasama ang anak ko. Dahil syempre oras na umalis si Mara ay mapuputol na ang pagkikita namin ng anak ko, Papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakipaghiwalay na nga ang boyfriend ni Mara sa kanya, Papa Dudut. Mabilis lang naman yung tinanggap ni Mara dahil alam niyang hindi naman niya mahal ang lalaking yon. Alam niyang nadaan lamang siya sa kabutihan nito at sa ipinakita niyang pagmamahal sa anak niya. Doon na kami malayang nagkaroon ng lihim na relasyon. Yun nga lang ay nilihim namin ang lahat ng yon hanggat hindi pa natatanggap ni Cynthia ang hiwalayan naming dalawa. Hindi ko pwedeng sabihin sa iba ang namamagitan sa pagitan namin ni Mara. Alam kong mas lalo lang magtatanim ng sama ng loob sa akin si Cynthia kapag nalaman niyang kasambahay niya ang pinatos ko. Naintindihan naman yon ni Mara at sinabi sa akin na walang problema sa kanya kung patago muna kami dahil alam niya ang ugali ng ex-girlfriend ko. Napadalas na ang pagpunta ko kina Cynthia. Kahit andon si Cynthia ay nagagawa ko pa rin makipagkita kay Mara. Doon nga lang kami sa bahay ng kaibigan ko nagtatagpo kapag tulog na si Cynthia. Madalas nga, kapag dumadalaw na ako sa bahay ni Cynthia, hindi ko na halos nakakasama ang anak ko kasi mas madalas na kaming magkaharutan ni Mara. Nananabik din kasi ako sa feeling na merong nagmamahal sa akin. Pero hindi naman namin pinapabayaan ang anak ko ha, ikaklaro ko lang. Siyempre alam niyo naman na siguro yung pakiramdam ng mga unang buwan ng relasyon, hindi ba? Kumbaga nakaikot lang kayo sa mundo ng bawat isa at ini-enjoy ang lambingan at saya. Ganon ang nangyayari sa amin noon ni Mara. Nagkakaroon kami ng sariling mundo kung saan kaming dalawa lamang ang pwedeng makapunta at makakita. Huwag mo naman masyadong pisilin yung tabako sa tiyan. Huwag mo na akong pigilan. Alam mo namang ito ang paborito ko sa'yo, di ba? Halata naman, palagi mo ang hinahalikan eh. Kakagigil eh. Parang taba ng baby. Lambot. Hawak nga ulit. Ikaw talaga, tama na nga, nakikiliti na ako. Ang hirap magpigil. Ikaw kasi, nag-crop top ka pa. Mas lalo ko tuloy nakita ang bilbil mo. Teka nga, magja-jacket na lang muna ako para tumigil ka na. Wag na. Ganyan ka na hanggang kabagin ka. Panindigan mo na lang ang crop top mo. Huwag tayo masyado maingay kasi baka mamaya magising pa yung anak mo. Ayos lang yun. Para makita niya kung gaano kasaya ang tatay niya. Masaya ka ba talaga? Oo naman. Mula nung dumating ka, nakakasama ko na yung anak ko. Tapos, may pabonus ka pang bilbil na pinanggigigilan ko. Ayaw mo na talagang lumayo sa usapang bilbil ha? Paano ba ako makakalayo? Lagi nakadikit ang bilbil mo sa akin. Para maramdaman ko kung paano kang nag-iinit sa akin. Eto na nga't parang nilalagnat na ako sa init. Tara na nga sa kwarto ni Cynthia. Huy, bakit naman doon? Para hindi masakit sa likuran kapag nag-aano na tayo. Ang hirap kasi rito sa sofa eh. Medyo may katigasan na. Tsaka mukhang malaki yung kama ng ex-girlfriend ko kaya kahit tumambling pa tayo hindi tayo mahuhulog. Baka maamoy niya tayo pag uwi niya. Mas okay na rito sa sala para mabilis linisin yung ebidensya. Doon sana sa kwarto mo kaso andun naman ang anak ko. Pwede naman doon pero tahimik lang tayo ha. Ano, game? Wag na roon. Nakakailang naman kung sa harapan pa ng anak ko nilalandi yung yaya niya. Exciting nga yun eh. Ikaw grabe yung mga pantasya mo. Marami na kasi ako nasubukang pantasya mula nung naging tayo. Bukis nga ako, tsaka... Ay, tumatawag si Ma'am Cynthia. Sagutin ko lang to ha. Quiet ka muna dyan. Hello, Ma'am Cynthia. Oh, Ma'am, ano po yun? Pauwi na ako ng bahay. Pakilutuan mo ako ng ulam. Kahit anong nandyan sa ref. Okay lang kahit prito. Mga ilang oras po, Ma'am, bago kayo makarating dito sa bahay. Bakit kailangan mong malaman? Wala naman po. Para lang po matansya ko kung ano oras po ako magluluto. Para mainit po yung ulam na maaabutan nyo. Mga 2 oras mahigit. Sa kapalit
palitan mo na rin yung bedsheet ko. Nangangati ako ron eh. Sige po ma'am. Meron pa po ba kayong ipapagawa? Wala naman na. Asikasuhin mo na lang yung mga pinapagawa ko. Bye. Joel, Ano yun? tara na dun sa kwarto ng ex-girlfriend mo. Dumihan na natin yung bedsheet kasi pinapapalitan na niya sa akin. Ayos! May nangyari sa amin ng ilang beses sa kama ni Cynthia, Papa Dudut. Aaminin kong nakadagdag ng init yon sa pakiramdam ko lalo't kama yon ng ex ko. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong umalis ng bahay. Hindi ko na nga nahintay na magising pa ang anak ko. Babawi na lamang ako sa susunod sa kanya. Kailangan ko na kasing makaalis para hindi kami magkaabutan ng nanay niya. Mabuti na lamang at maagang dumating ang nabukong sasakyan kaya nakaalis din ako kaagad bago mag-update si Cynthia na pauwi na raw ito. At nang makauwi ako ng bahay, tinadtad ni Mara ng mga selfie niya ang messenger ko. Napangiti ako at nakaramdam muli ng init. Sinabi ko sa kanya na mag-usap na lamang kami ulit kapag matutulog na si Cynthia. At makalipas nga ang ilang oras bago sumabit ang alas 11 ng gabi ay nag-message na si Mara. Gising noon ang anak ko at magkasama silang dalawa habang magka-video call kami. Para silang mag-ina at para kaming pamilya ng mga oras na yon. Nakapag-usap siguro kami ng mahigit 1 oras bago ko tinapos ang tawag. Para makapagpahinga na rin ang anak ko dahil alanganin na ang oras. Nag-chat na lamang ako kay Mara na sabihan niya ako kung kailan ulit ako makakadalaw. Mabilis naman siyang nag-reply at sinabing pwede na raw kagad kinabukasan. May out of town meeting daw si Cynthia at madaling araw na ito makakauwi. Natuwa ako noon dahil mas mahaba ang oras na makakasama ko na si Mara at ang anak ko. Kaya naman natulog na ako kaagad para maaga akong makabili ng mga pagkain nilang dalawa sa pagdalaw ko, Papa Dudut. Uy, ang dami mo namang biniling pagkain. Gusto mo talagang kumapal pang bilbil ko, ha? Sakto lang yan para sa buong araw natin. Madaling araw pa talaga ang uwi ni Cynthia, di ba? Sabi nga niya baka bukas na raw ng tanghali ang uwi niya eh. Uy, ayos ah. Baka pwede pa ako makatulog dito nun. Para may experience ko namang matulog buong gabi kasama kayo ng anak ko. Gusto ko rin naman yun. Yaan mo, kapag lumamig na ang lahat, magagawa na natin yan. Sa ngayon, magtago lang muna tayo. Buti ka pa. Ang lawak ng pangunawa mo. Sana ganyan din si Cynthia. Wow! Cynthia! Ma'am! Akala nyo ganun ako katanga para hindi makahalata? 1 buwan ko nang alam ang ginagawa nyo. Palihim ako naglagay ng CCTV dito sa bahay, lalo na sa kwarto ko. Huminahon ka muna. Huminahon? May oras pa ba ako para gawin yun? Punong-puno na ako ng galit sa inyong dalawa. Ma'am, sorry po. Sorry saan? Sa pagpapapasok ng ahas dito sa bahay ko? Ay teka, ikaw pala ang ahas na pinapasok ko rito. Huwag mo siyang pagsalitaan ng ganyan. Ako ang may kasalanan. Ako ang namilit na ipakita niya sa akin ang anak natin. Anak lang ba natin ang gusto mong makita, Joel? Base sa mga CCTV footage na nakita ko, parang masabik kang mayakap at mahiga sa kama yung yaya ng anak mo. Grabe rin! Ginawa niyo pa sa kama ko ang kababuyan niyo. Sorry, pero ikaw naman kasi. Ako na naman ang mali, Joel. Nakikita mo ba kung anong ginawa mo? Mas lalo mong sinira ang tiwala ko sa'yo. Kung sa una pa lang sana hindi mo na ipinagdamot ang anak ko sa akin, edi hindi sana tayo aabot sa ganito. Pinapatikim ko lang sa'yo ang epekto ng pag-iwan mo sa akin. Sinabi ko naman sa'yo na huwag mong idamay ang anak natin sa problema natin pero… Sa ayaw at gusto mo, madadamay talaga ang anak natin. Lalo na ngayon, ang bababoy nyo. Habang nasa kabilang kwarto ang anak natin, nagawa mo pa talagang patungan ng yaya niya, Joel? Anong klaseng pag-iisip ang meron ka? Bakit init ng katawan ang pinapairal mo? Kasalanan ko po, Ma'am Cynthia. Huwag niyo pong sisihin si Sir Joel. At ngayon, Sir Joel ang tawag mo sa kanya? Patapos kang maghubad sa harapan niya?
Iba ka rin ha? Nagmamahalan lang po kaming dalawa. Walang masama sa ginagawa namin. Nagmamahalan? Walang masama? Sigurado ka? Habang wala ako sa bahay na to, pinagkatiwalaan kita, Mara. Ang biling ko sa'yo, wag na wag kang magpapapasok ng ibang tao. Pero sinunod mo ba yon? Hindi. Sabihin mo ngayon sa akin kung walang masama sa ginawa mong yon. Hindi mo na nirespeto ang bahay ko. At hindi mo rin ako nirespeto. Sorry po, ma'am. Hanggang sorry ka lang talaga, no? Tama na, Cynthia. Pag-usapan na lang natin to. Sige, pag-usapan natin to. Kasi ang dami ko nang naipon sa puso kong galit sa'yo eh. Baka sakaling gumaan kapag sinumbat ko na sa'yo lahat. Kapal ng mukha mo, Joel. Ang dami mong pagkukulang sa akin noon. Pero pinilit kong tanggapin ka. Kasi naniniwala ako na ikaw yung makakabuti para sa akin. Lalo na nung nabuntis mo ko. Pero anong ginawa mo? Nung time na gulong-gulo ko sa mga nararamdaman ko, iniwan mo ko. Pinabayaan mo ko. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin yung future na hindi ka namin kasama ng anak mo. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin na isipin na nagmamahal ka na ulit ng iba tapos makakalimutan mo na kaming mag-ina. Hindi naman mangyayari yun. Nagkaiwalay tayo pero hindi naman ibig sabihin ipapabayaan ko na kayo. Mag-ina ko pa rin kayo at parte na kayo ng buhay ko. Mahal kita, Cynthia. Kahit ano pang nangyari sa atin, hindi na yun magbabago. Kung mahal mo ko, piliin mo ko ngayon. Anong ibig mo sabihin? Kung gusto mo pang makita pa ang anak mo, ako ang pipiliin mo. Cynthia. Kami ng anak mo o ang katulong ko? Mamili ka. Hindi ako makagalaw sa sinabi ni Cynthia, Papa Dudut. Hindi ko nga rin matignan si Mara dahil alam kong nasasaktan siya sa narinig niyang sinabi ng ex ko. Kahit ako ay naguluhan, lalo na noong pinangtakot na ni Cynthia sa akin ang anak namin. Sinabi niyang lilipat na raw sila ng lugar at hindi ko na sila kailanman makikita. Ang bigat ng loob ko habang iniisip ang posibilidad na mangyari yon. Nang hindi pa ako sumagot ay sinabi niyang pwede kaming magkabalikang dalawa, total ay mahal ko pa naman daw siya. Ayusin na lang daw namin at susubukan niyang baguhin kung ano man ang mga naging pagkakamali niya. Hindi pa rin ako nakapagsalita noon. Parehas kami ni Mara. Nang wala siyang makuhang sagot sa akin ay pinalis niya ako ng bahay. Pero bago niya ako paalisin, binigyan niya ako ng palugit na 1 buwan para pag-isipan kung sino ang pipiliin ko sa kanila ni Mara. Tahimik pa rin si Mara at kabado dahil anak ko na ang pinangsasangga ng nanay niya. Pinalis na rin ni Cynthia si Mara at umuwi muna si Mara sa Cavite at sinabi niyang hihintay na lamang niya kung anuman ang magiging desisyon ko. Sobrang hirap ng pinasok kong gulo. Sana ay matulungan niyo po ako. Oo, at may nararamdaman na ako para kay Mara. Nakikita ko siya bilang mabuting tao at mabuting karelasyon, pero aaminin kong mas mahal ko pa rin si Cynthia. Pero ang hirap na makasama pa siya. Pero paano ang anak namin kung sakaling hindi ko siya piliin na balikan? Higit sa lahat ay anak ko na ang pinakagusto kong makasama. Pero tulad ko ay ipit din siya sa sitwasyon. Sana po ay matulungan niyo po ako. Ako ang inyong kabarangay forever, Joel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na wagas ay hindi sumusuko
sa pagsubok. Hindi ito nakabase sa yaman o karangyaan, kundi sa tunay na damdaming handang magsakripisyo kahit anong unos pa ang dumaan. Ikaw, kabarangay, sa panahon ng hirap at ginhawa, kaya mo rin bang ipaglaban ang ganitong klase ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Ermilio, pero tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Melo. 45 years old na ako at 15 taon na sa serbisyo bilang isang gwardiya sa isang bangko dito sa Pampanga. Sa loob ng 15 years na yon ay paulit-ulit na ang naging gawi ko sa araw-araw. Palaging bahay trabaho at tuwing day off naman ay nakikipag-inuman ako minsan sa mga kumpare ko. Panggabi ako sa trabaho at dahil ako ang bantay sa bangko tuwing sarado ito ay wala akong ibang ginawa buong magdamag kundi ang manood lang ng pelikula online habang hinihintay ang pagsapit ng umaga. Halos maubos ko na nga ang lahat ng mga action movie na available online. Kapag naman hindi ko trip ang manood ay nakikinig ako sa mga kwento ninyo para hindi ako antukin, Papa Dudut. Pagdating ng karelyebo ko ay dumadaan ako sa karinderya para kumain at saka magpahinga sa bahay. Papa Dudut, hindi lang ako ang mag-isang nagpupuyat para magtrabaho. Kasama ko rin sa pagbabantay sa bangko na pinagtatrabahuhan ko ay isang mag-asawa na nagtitinda ng balot at sigarilyo. Sa harap kasi ng bangko ay isang bus terminal at ang mga pasahero doon ang suki ng mag-asawang Susana at Socorro. Kada alas 8 ng gabi ay pumupwesto na sila sa tapat ng bangko para magtinda ng balut, tubig at sigarilyo. Maaga rin kasing nagsasarado ang mga sari-sari store sa lugar na yon. Kaya naman sila ang takbuhan ng mga pasaherong nag-i-stop over sa lugar. Naging malapit ang puso ko sa dalawang matanda dahil gabi-gabi ko na silang nakakasama sa pagbabanat ng buto. Tandang-tanda ko pa nga noong unang araw ko sa trabaho, taong 2010, sinaway ko sila noong nakita ko silang nag-aayos ng pwesto nila isang gabi, Papa Dudut. Itali mo ng maayos yung payong para hindi liparin. Paano liliparin? Wala namang hangin. Kine-question mo pa ako, itali mo na nga lang. Hindi natin hawak ang panahon. Baka mamaya biglang lumakas ang hangin. Ito na, itatali ko na. Mawalang galang na po, Nay, Tay. Bawal po kayong magtinda rito. Pag-aari po ng bangko tong lugar eh. Hindi po kayo pwedeng pumesto rito. Ay anak, matagal na kaming nagtitinda rito. Dito talaga yung pwesto namin. 10 taon na kaming pumapwesto rito, sir. Alam yan nung security. Ako na po yung bagong gwardya. Wala na po yung dati. Wala na si Rudy? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Lumipat po siya ng agency. Di na raw po niya kaya magpuyat. Ganun ba? Hindi ba niya nabanggit sa'yo na may pumupwesto rito para magtinda? Hindi po eh. Hanggang alas 4 lang naman kami dito, sir. Bago pa magbukas yung bangko, wala na kami rito. Kaso po ngayon, mas maigpit na yung patakaran. Bawal talaga mga nagtitinda sa mismong labas ng entrance eh. Baka mamaya may dumating mula sa head office. Ako po yung mapagalitan. Wala naman sigurong dadalaw sa inyo ng ganitong oras. Gabi na eh. Kahit doon na lang kami sa gilid para hindi makasagabal. Ayos lang ba yon? Ay, sigurado po ba kayo na matagal na kayo rito? Oo, 10 taon na kaming nagtitinda rito. Marami nang dumaang CQ dyan. Lahat sila kilala kami. O sige po, kung pinapayagan naman kayo ng mga dating security dito, hindi ko na po kayo paaalisin. Basta medyo gumilid lang po tayo ha. May CCTV po kasi. Mahirap na, baka mapagalitan ako. Kasi simula ko pa lang po dito sa trabaho. Ay naku, salamat ha.
Sukuro, ilipat mo na yung mesa sa gilid. Buhatin mo na muna yung lagayan ng balot. Ay, wag nyo na pong ilipat. Diyan na po muna kayo ngayong gabi pero bukas po, doon na kayo sa gilid, ha? Tsaka iwasan po nating magkalat. Bawal din po ang maingay. Opo sir, wala pong problema sa kalat. Nagwawalis kami bago kami umuwi. Wala ring maingay dito. Sige po. Salamat. Ano nga palang pangalan mo, anak? Ermelio po. Pero Melo na lang po ang itawag nyo sa akin. Salamat, Melo. Wala pong anuman. Kayo po, ano pong mga pangalan nyo? Ako si Susana. Ito naman ang asawa kong si Socorro. Taga rito lang din po ba kayo? Oo, malapit lang kami rito. Diyan lang kami sa may bukana, yung papasok dyan. Ganun po ba? Ilang taon na po kayo? 60 na ako. Ako naman +5. Bale 65 po. Oo, mas matanda ako sa kanya ng 5 taon. Bakit naman po hanggang ngayon nagtatrabaho pa kayo? Hindi po ba dapat nagpapahinga na lang kayo sa bahay nyo? Nako, kung hindi kami magtitinda, saan kami pupulot ng pangkain? Kailangan namin kumita para may pambili kami ng ulam. Wala po ba kayong anak? Meron, marami. 5 silang lahat. Nasaan po sila? Bakit hindi po sila magbanat ng buto? May kanya-kanya na silang pamilya eh. Kami na lang nitong asawa ko yung magkasama sa bahay. Ganun po ba? Di wala na kayong kasama sa bahay niyan. Wala na. Kami na lang dalawa ni Socorro ang magkasama. Sabi ko nga sa kanya, tumira na lang kami dun sa bahay ng bunso namin eh. Kaso ayaw ng asawa ko. Bakit naman po? Magiging pabigat pa ba kami sa bunso namin? Wag na. Kaya naman namin ang sarili namin eh. Nasa 60 na kami pero malakas pa naman kami. Mabuti naman po kung ganun pero dapat sa edad nyo pong yan. Yung natitirang lakas nyo, ini-enjoy nyo na lang po eh. Parang yung nanay ko po, hindi ko na siya pinagtatrabaho ngayon. Maswerte yung nanay mo, sir. Kasi may mabait siyang anak. Kami. Naku, itong si Socorro. Sisiraan pa ang mga anak namin. Wala tayong magagawa kung maging mga anak natin naghihirap. Pero kahit na, ilang taon natin silang inalagaan tapos iiwan lang nila tayong… Ay nako, katulad ng sinabi ko, wala na tayong magagawa pa. Desisyon nila yon. Relax lang po kayo. Huwag po kayong mag-aaway. Ganito talaga kami magsagutan pero hindi kami nag-aaway. Sige po, maiwan ko na po kayo dyan para hindi ko na po kayo maabala. Kung may kailangan po kayo, doon lang po ako nakapwesto. Doon po banda sa sulok. Salamat anak. Salamat sir. Huwag niyo na po akong tawaging sir. Melo na lang po. Maliit na matanda si Nanay Susana, maikli ang buhok nito na medyo nakukuba na. Tuwing nakikita ko siya ay parang lagi siyang galit pero kapag kinausap mo na siya ay sobrang palatawa siya at madaldal. Ang asawa naman itong si Tatay Socorro ay payat at maliit din katulad ni Nanay pero malakas pa rin siya. Lalo na sa mga pagbubuhat ng mga inilalako nila. Mas mahihain si Tatay Socorro kesa kay Nanay Susana pero mas naging close ko si Tatay dahil pareho kaming mahilig manood ng action movies. Naawa ko sa sitwasyon ng mag-asawa. Kaya naman hinayaan ko na lamang silang pumwesto sa harapan ng bangko. Total ay gabi naman na at sarado na ito. Nung una ay taga-masid lamang ako sa dalawa, si Tatay Socorro ang unang nagbabantay sa pwesto nila. Mula alas 8 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw ay nakaupo siya sa lumang plastic chair at binabantayan ang tinda nilang balut, tubig at sigarilyo. Samantala ay natutulog naman sa likuran nito si Nanay Susana. Nakapwesto siya sa bisikletang may sidecar na siyang gamit-gamit nila sa pagbibitbit ng kanilang lamesa at malaking payong para hindi sila mahamugan. Pagsabit naman ng hating gabi ay papalitan ni Nanay Susana si Tatay Socorro sa pagbabantay para makapagpahinga ang asawa niya. Siya ang nagbabantay hanggang sa alas 4 ng umaga. Siya na rin ang nagwawalis ng mga kalat at nagliligpit ng mga gamit nila. Sa kanya gigisingin ang asawa niya para makauwi na sila at makapagpahinga. Hindi nagtagal ay naging malapit din ako sa mag-asawa sa mga sumunod na buwan
na pagsama-sama namin sa iisang lugar. Tuwing inaantok ako ay nakikipagkwentuhan ako sa kanila at doon ko nalaman ang love story nila, Papa Dudut. Tay, pabili po ako ng yosi. Isa lang. Anong yosi mo? Yung mentol po. Heto, 4 bayad niyan ha. Salamat po. Eto po bayad. Nag-yosi ka pala? Opo, pero minsan lang. Lalo na kapag inaantok po ako. Kung gusto mo, may kape ako rito para magising ka. Nagtitinda rin po kayo ng kape? Hindi. Nagdadala lang kami ng kape para kung sakaling antokin makakapagkape kami. Ah, akala ko may binibenta rin kayong kape. Oh, hetong kape. Okay lang po, salamat na lang. Baka po wala ng kape si nanay mamaya. May extra naman kami. Karaniwan kasi, nakakadalawa ako ng kape. Maraming salamat po ah. Timplahin ko na po itong isa. May maliit na thermos dyan sa may bike. Hanapin mo na lang. Yun po bang nasa tabi ni Nanay Susana? Oo, yun nga. Kunin ko na po. Ay sige, mamaya ako natitimplahin. Sarap po ng tulog ni nanay. Oo nga Napagod siguro kanina sa bahay. Naglaba Mukhang sanay na sanay talaga kayo sa puyatan ano? Ilang taon na po ulit kayo nagtitinda rito? Nasa 10 taon na rin siguro. Hindi ko na maalala kung kailan kami nagsimula Paano naman po kayo nagsimula? Bakit nyo naisipang magtinda rito? May sari-sari store dati si Susana. Kaso nalugi. Nung umalis sa bahay yung bunso namin, nagpasya yung asawa ko na magtinda na lang ng balot dito sa may terminal. Tapos may mga naghahanap ng sigarilyo. Kaya nagdagdag na rin kami ng sigarilyo tsaka tubig na rin. Kumusta naman po ang kitaan? Sakto lang para sa aming dalawa. Kahit papano, kumikita naman kami ng sapat para may pambili ng bigas. Minsan, kung matumal ang benta, kumakain kami ng kangkong na tanim ng asawa ko. Marami yung tanim sa bahay Meron siyang talong, sili, kamatis. Kung ano yung mga gulay na nasa bahay kubo na kanta, meron siya. Para po mas tipid no? Ako nga gusto ko rin magtanim para may mapagkukunan ng ulam kapag kinapos. Kaso hindi mahilig yung mga bata sa gulay Ilan na ulit anak mo? 3 po, isang lalaki tapos 2 babae. Pareho pala tayo. Isa lang din lalaki ko. Tapos babae na lahat. Matanong ko naman po kayo tay. Paano po kayo nagkakilala ni Nanay Susana? Mahabang kwento yan. Maaga kami nagkakilala niya ni Susana. Bata pa lang kami noon. Gaano po kabata? 16 siya noon tapos 21 naman ako. Nagkakilala kami sa isang pista. Ah, talaga po? Oo, kasama niya mga kaibigan niya noon. Puro sila sosyalin. Si nanay? Oo, mayaman yan noon. Inhinyero ang tatay. Tapos po, anong nangyari? Pinili ako kaya eto, naghihirap ngayon kasama ako. Hindi ko po maintindihan tay. Pinapili po ba siya? Nung sinagot kasi ako ni Susana, syempre hindi naman ako mayaman noon. Kargador lang ako Wala akong tinapos. Mahirap lang kami. Nung nalaman ng tatay ni Susana na ako yung nobyo niya, hindi sila pumayag. Ah, kaya siya pinapili. Ganun na nga. Pinapili siya ng mga magulang niya. Iiwan niya ako o itatakwil siya ng pamilya niya. Mas pinili na lang ni nanay na itakwil siya? Kaya nga siya nandito, di ba? Ayan mahimbing ang tulog. Talagang ipinaglaban po kayo ni nanay, ano? Kaya nga ginagawa ko ang lahat para maging maayos ang buhay niya. Kahit na naghihirap kami. Lahat ng gusto niya, pinipilit kong ibigay. Kasi alam kong hindi ganito yung buhay na nakagisnan niya. Pero ito pa rin ang pinili niya dahil sa akin. Wala po bang pagsisisi si Nanay Susana sa ginawa niya? Wala siyang sinasabi sa akin pero may mga pagkakataon na ramdam ko na parang nagsisisi siya sa pinili niyang buhay. Minsan nga, nakokonsensya ako Bakit naman po kayo nakokonsensya?
Kasi huli na nung napagtanto ko na hindi pala sapat yung pag-ibig lang para magkaroon ng magandang buhay. Hindi sapat na mahal niyo ang isa't isa. Minsan, napapaisip ako, kung hindi ako pinili ni Susana, siguro maganda na ang buhay niya ngayon. Pero kita ko naman po tay na masaya si nanay sa piling nyo. Tuwing magkasama kayo, naiinggit nga ako kasi ang sweet nyo pa rin tingnan. Kita ko sa mga mata nyo kung gaano nyo kamahal ang isa't isa. Kasi yun na lang ang meron kami. Wala kaming yaman. Ang meron lang kami ang isa't isa. Naantig ako sa love story nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Pero sa parehong pagkakataon ay nalungkot din ako na hanggang sa pagtanda nila ay kayod kalabaw pa rin sila na para bang walang ipinagbago ang buhay nila noon hanggang sa kasalukuyan. Nakaka-relate ako sa kwento nilang dalawa dahil halos ganun din ang nangyari sa akin at sa unang babaeng inibig ko noon. Bago ko nakilala ang asawa ko ay meron akong babaeng minahal ng lubusan. Masasabi ko na siya ang taong bumasag ng puso ko ng sobra-sobra sa puntong muntik na ako mawala ng pag-asang makahanap pa ng pag-ibig. Nakilala ko siya sa isang charity event. Hindi pa ako gwardiya noon, tambay pa lamang ako dati na kung ano ang available na trabaho ay yon ang kinukuha ko. Naging driver ako ng isang NGO na tumutulong sa mga kabataang nakatira sa liblib na lugar. Miyembro siya ng naturang NGO at siya ang nanguna sa charity event na yon. Nasa passenger seat ko siya noon at sa kahabaan ng biyahe namin ay doon ko siya nakilala. Simula noon, Papa Dudut, tuwing kailangan nila ng driver ay ako na ang kinokontak nila. Hindi na mabilang ang charity na ginawa namin noon hanggang sa nagka-developan kaming dalawa. Nag-date kami ng ilang buwan hanggang sa sinagot niya ako. Tumagal po ang relasyon namin ng 2 taon pero naging patago ito. Hindi dahil sa kinakahiya niya ako kundi dahil alam niyang hindi papabor ang mga magulang niya kapag nalaman nilang ang boyfriend niya ay isang hamak na driver lamang. Noong natuklasan ng mga magulang niya ang relasyon namin, ay doon na natapos ang pagsasama namin. Sa kasamaang palad ay mas pinili ng ex ko ang magandang future niya kaysa sumama sa akin sa hirap at sa ginhawa. Hindi katulad ni Nanay Susana, hindi ang dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matagal bago ako naka-move on sa pag-ibig na yon, Papa Dudut. Siya kasi yung first love ko na inakala kong makakasama ko na sa panghabang buhay. Masyado pa kasi akong bata noon para maniwala na ganon lang kadali ang pag-ibig. Hindi rin naman nagtagal ay nakahanap din ako ng babaeng tunay na ka-forever ko. Sabi nga nila kapag hindi napasayo ang isang bagay, ito'y dahil may ibang mas magandang bagay pa na darating para sayo. Ang naging pangalawang girlfriend ko ay siya na rin pong napangasawa ko. Isa siyang teacher na nakilala ko lamang dahil sa mga kaibigan namin. Nagtatrabaho na ako noon bilang gwardiya noong naging kami, Papa Dudut. Minahal niya ako ng buo at totoo at hindi naging hadlang ang estado namin sa buhay. Ngayon ay may 3 na kaming anak at kahit papaano ay nabibigyan naman namin ng maayos at komportableng buhay ang mga anak namin kahit na hindi kami mayaman. Kung ako ang tatanungin ninyo, Papa Dudut, ay wala akong pinagsisisihan sa naging takbo ng love life ko. Totoo na nasaktan ako noong nawala sa akin ang unang babaeng minahal ko pero never ko siyang sinisisi na mas pinili niya ang future niya kesa sa akin. Nakita ko rin kasi na naging maganda naman ang outcome ng pag-iwan niya sa akin. Dahil may common friends kami sa Facebook ay may time noon na dumadaan sa newsfeed ko ang post ng ex kong yon. Kasal na siya at nakapangasawa ng isang politiko. May 2 na silang anak at masaya na sila sa buhay nila katulad ko na masaya na rin ako sa sarili kong buhay.
Kaya po natutuwa ako sa kwento ni Nanay Susana at Tatay Socorro dahil pinaglaban talaga nila ang pagmamahala nila. Isang gabi habang tulog si tatay ay isang bagay ang tinanong ko kay Nanay Susana, Papa Dudut. Nay, tulog na ba si Tatay Socorro? Naku, tulog na. Bakit? Sayang. Nakalimutan ko na pinabaunan pala ako ng misis ko ng pagkain. May dala po akong spaghetti dito tsaka Shanghai na pang midnight snack sana natin. Ako na lang ang kakain. Total siya naman ang umubos ng hapunan ko kanina. Tirahan na lang po natin siya para may makain sa mamaya paggising. Mabuti pa nga. Ayaw kasi niya nang naiistorbo kapag tulog siya. Ah, talaga po ba? Oo, siya yung tipo na biruin mo na kapag lasing. Wag lang kapag naistorbo sa tulog. O sige po, tayo na lang po ang magsalo nitong baon ko. Bakit? May handaan ba sa inyo? Birthday po kasi ni Mrs. Nagluto siya ng spaghetti para sa mga bata tapos Shanghai. Ay sabihin mo sa kanya happy birthday ha. Makakarating po. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakatikim nito eh. Alam mo, nung bata pa ako, kada kaarawan ko, hindi nawawala itong spaghetti. Favorite ko ito eh. Nabanggit nga po sa akin ng mga nakaraang araw ni tatay na mayaman daw ang pamilya niyo, Nay. Oo, 2 anak lang kasi kami kaya kung ano yung mga gusto namin, ibinibigay talaga ng papa namin. Kahit kailan, hindi po ba talaga kayo hinanap ng mga magulang niyo? Hindi. Hindi ko alam kung sinubukan ba nila akong hanapin. Hindi rin kasi nila alam kung nasaan ako eh. Bakit po hindi nila alam? Kasi nagtanan kami ni Socorro. Walang nakakaalam kung saan kami nagpunta pati mga kaibigan ko. Nung araw na yon, tinalikuran ko lahat-lahat. Ibig niyo pong sabihin, simula noon, hindi niyo pa rin po nakikita ang pamilya niyo? Nagpunta ako sa libing ng nanay ko. Yun na yung huling pagkikita namin. Nakakalungkot naman po yun. Eh yung tatay niyo po? Mas nauna siyang namatay. Hindi ako nakapunta noon kasi wala akong pamasahe. Ipinagdasal ko na lang siya. Pero wala naman po kayong pinagsisisihan sa mga naging desisyon niyo sa buhay, Nay. Kasi maganda na yung buhay niyo noon eh. Ako? Nako, marami akong pinagsisisihan. Tulad po ng ano? Na sana hindi na lang ako nakipagtanan. O hindi kaya bago ako nakipagtanan, dinala ko yung mga alahas ko para may maisasanla ako. Nagsisisi po ba kayo na pinili niyo si Tatay Socorro? Eh, sino ba naman ang may gusto ng ganitong buhay, 'di ba? Masyado pa akong bata noon eh, at sa pag-ibig. Akala ko kakayanin ko lahat kasi kasama ko ang taong minamahal ko. Pero hindi pala ganun yun. Iba ang realidad sa mga pelikulang napapanood natin. Kung babalik po kayo sa nakaraan, Nay, tingin niyo ba iibahin niyo yung naging takbo ng buhay niyo? Hindi. Wala akong babaguhin. Ah, wala po. Akala ko po ba... Hindi naman porket nagsisisi ako. Ibig sabihin nun gusto ko nang burahin yung mga nangyari sa buhay ko. May mga pagsisisi ako, pero wala akong babaguhin. Alam mo kung bakit? Bakit po? Kasi naging masaya ako. Yun yung isang bagay na ayaw kong mawala sa akin. Masaya ako na si Socorro ang napangasawa ko. Masaya ako na nagkaroon kami ng maraming anak. Masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay, magkasama pa rin kami hanggang ngayon. Masaya ako kasi napatunayan namin sa mga magulang ko na kaya naming magtagal kahit wala kaming itinatagong yaman. Lahat ng sayang yon ay dahil kay Socorro. Nakakatuwa naman po yun. Kaya ikaw, sundin mo kung anong nasa puso mo, ipaglaban mo, pero gamitin mo rin ang utak mo para sa ikabubuti, hindi lang ng sarili mo ha, kundi pati na rin ng pamilya mo. Opo, Nay. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Sa panahon ngayon ay malimit na lamang akong makakita ng mag-asawang sabay tumatanda.
Katulad nila Nanay Susana at Tatay Socorro ay dalangin ko rin na makasabay ang asawa ko hanggang sa pagtanda ko. Parang napakahirap na rin kasing makahanap ng kabiyak. Nasasamahan tayo hanggang sa pagtanda natin. Kung hindi nasisira ang relasyon ng mag-asawa dahil sa pangangaliwa, minsan ay mas maaga namang kinukuha sa langit ang isa. Kaya maswerte ang mag-asawa dahil napanindigan nila ang pangako nila sa bawat isa na magsasama hanggang sa pagputi ng mga buhok nila. Nakakainggit dahil hindi yon nagawa ng mga magulang ko. Maaga kasi kaming iniwan ni tatay matapos siyang malunod noong mga bata pa lamang kami dala ng kalasingan. Nasa dagat kami noon at nagsiselebrate ng birthday ng kapatid ko. Nagiinuman sina tatay kasama ang mga kapatid nito noong nagpaalam siya para umihi. Makaraan nga ang ilang minuto ay hindi na siya bumalik pa. Noong hinanap namin siya ay nakita siya ng tsuhing ko na nakadapa sa buhanginan. Ang ulo nito ay nakalubog sa mababang parte ng dagat. Tuwing nakikita ko sina Nanay Susana at Tatay Socorro ay parang natutunaw ang puso ko sa saya. Sila kasi yung klase ng pag-ibig na pinapangarap ng marami. Pag-ibig na nagsimula noong mga bata sila at napanindigan nila hanggang sa tumanda na sila. Sila yung pag-ibig na hindi naranasan ng mga magulang ko at pag-ibig na gusto ko ring maranasan balang araw. Pero sa kabila ng saya na nararamdaman ko para sa pagsasama nilang dalawa, hindi ko rin maiwasang maawa sa kasalukuyang estado nila. Sa edad nilang yon, dapat ay nagpapahinga na lamang sila. Hindi na rin kasi maganda sa kalusugan nila ang nagpupuyat para lamang kumita. Nang minsang tanungin ko kung nasaan na ang mga anak nila ay mas lalong nakaramdam ng awa ako para sa mag-asawa. Melo, ano yung pinapanood mo? Tay, kayo po pala. Hali po kayo rito. Maganda tong pinapanood ko. Bagong upload lang. Si Eddie Garcia ba yan? Opo. Tabi nga tayo. Total wala pa namang bumibili. Sige po. Matumal talaga kapag ganitong oras, no? Oo, mamayang 12:00 pa yung dating ng sunod na bus. Talagang kabisado nyo na po yung pagdating ng mga bus, ah. Dekada ba naman na akong nagtitinda rito? Kabisado ko na ang lahat. Wala po ba kayong ibang trabaho noon? Meron. Dati akong konduktor, tapos naaksidente ako. Kaya hirap na akong makabiyahe ng malayo. Buti po kinaya nyo na buhayin yung mga anak nyo, no? Marami yun, ah. May sari-sari store kami noon. Yun yung negosyo ng asawa ko. Ang lakas nun dati, kaso nalugi. Bakit naman po nalugi? Maraming gumaya eh. Sunod-sunod na nagkaroon ng sari-sari store dun sa lugar namin. Kaya ayun, nagkaagawan ng suki. Kaya po ba dito na lang kayo nagtinda? Ganun na nga. Buti po nakaya nyo pa rin suportahan yung pamilya nyo noon, no? Kahit na ganito lang yung trabaho nyo. Sa awa ng Diyos, nakaya naman namin. Tuwing umaga, naglalabas si Susana. Ako naman, nagpapataya ako noon ng weteng. Doon namin kinuha yung mga pinangtustos namin sa mga anak namin. Tapos nagpupuyat pa po kayo sa gabi? Oo, wala kaming magagawa. Mataas pangarap namin para sa mga anak namin eh. Napagtapos niyo po silang lahat? Hindi, pero may 3 kaming napagtapos. Yung panganay, pangalawa, tsaka yung bunso. Nasa na po sila ngayon? Bakit parang bigla na lang nila kayong iniwan? Yung panganay, nurse sa abroad. Dinala siya doon ng asawa niya. Kaso parang nakalimot na eh. Maganda na kasi buhay nila doon. Yung pangalawa naman, namatay sa aksidente sa motor. 24 lang siya noon. Yung pangatlo, nagtana naman. Nagmana sa amin. Yung dalawa po, tay, nasaan? Yung pangapat, may sarili ng pamilya. Marami din sila, kaya problema din nila yung pera. Yung bunso,
Yun yung tumutulong sa amin noon. Pero simula nung nagkapamilya, medyo nagigpit na rin ang sinturon. Wala naman po ba kayong tampo sa kanila na para bang pinabayaan na lang nila kayo ni nanay? Wala naman. Ang mahalaga sa amin nagampanan namin ng maayos yung trabaho namin bilang magulang. Ayaw din naman namin ni Susana na humingi ng tulong sa mga anak niya kasi alam niya na may mga kanya-kanya na rin silang buhay. Kahit hirap na yun, ayaw niyang maging pabigat sa ibang tao. Nakakalungkot naman po yun. Kung ganun ginawa sa akin ng mga anak ko, malulungkot ako. Mantakin niyo tay pinalaki ko sila ng maayos tapos bigla na lang nila akong iiwan kapag nakatayo na sila sa sarili nilang mga paa. Yun naman talaga yung trabaho natin bilang magulang Yung tulungan sila. Hindi nila obligasyon na ibalik yung mga sakripisyo natin sa kanila. Kahit na. Para sa akin lumalabas na wala silang utang na loob kapag ganun. Wala naman talaga dapat silang utang na loob Hindi naman nila ginusto na ipanganak sa mundong to. Tayo mismo ang nagdesisyon noon. Kaya tayo dapat ang mag-alaga sa kanila. Tama po kayo pero sabi ko nga po tay, nakakalungkot. Hindi rin naman siguro mahirap para sa anak na magbalik ng utang na loob sa magulang Sa tingin ko parang obligasyon ng anak yun. Hayaan mo na sila. Ang mahalaga naman nasa maayos na ang kalagayan nila. Masaya sila, malusog, buo ang pamilya, okay na yun. Yun po talaga yung pinaka-importante tay no? Basta nasa maayos na lagay ang mga anak. Masaya na rin ang mga magulang. Tama ka dyan. Ay tay, may bibili po ata. Sandali. I-post mo muna yung pinapanood natin. Sige po tay, post ko lang. Antayin ko kayo. Halos kaedad ko lang ang panganay na anak nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Kaya naman parang anak na rin ang naging turing nila sa akin. Dahil hindi na nila nakakasama ang mga anak nila ay sa akin na lamang nila ibinubuhos ang pag-aalaga na hindi na nawala sa ugali nila simula noong naging magulang sila. Ganon talaga siguro kapag naging magulang na. Likas na sa amin ang alagaan at bantayan ang mga taong halos kaedad lang ng mga anak namin. Sa mga sumunod pang 8 taon ay naging katulong na ako nila Tatay Socorro sa pagtitinda. Kapag inuulan sila ng customer ay tumutulong ako sa pagbibigay ng mga sukli. Lalo na't noong mga panahong yun ay medyo mahina na rin ang paningin nilang mag-asawa. Sa sobrang pagiging malapit ko sa kanila ay dinadalhan pa nila ako ng hapunan para makasabay ko silang kumain bago sila magtinda. Papa Dudut, marami ang naitulong ng mag-asawa sa buhay ko. Bukod sa mga nakakasama at nakakausap ako or nakakausap ko sila sa pagbabantay buong magdamag ay sila na rin ang naging karamay ko noong namatay ang nanay ko. Kung hindi dahil sa kanila ay mag-isa kong haharapin ang kalungkutan gabi-gabi habang nasa trabaho ko. Pero dahil sila ang nakakasama ko tuwing nasa trabaho ako ay nabawasan ang lumbay na nararamdaman ko kahit papaano. Sila nanay at tatay ang tumulong sa akin para maayos ko ang problema naming mag-asawa noong nagkaroon kami ng matinding awayan. Kamunti ka na nga kami maghiwalay noon pero dahil sa kanila ay binigyan nila ng kalinawan ng utak ko. Ang mga payo nila ang sumalba sa relasyon naming mag-asawa. Papa Dudut, hindi biro ang 15 years na pinagsamahan namin nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Sa tagal at lalim ng pagsasama naming tatlo, hindi ko ine-expect na darating din pala ang araw kung kailan magkakahiwalay-hiwalay kaming tatlo. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Marami na akong alaala kasama sina Nanay Susana at Tatay Socorro na kung sisimulan kong ikwento ngayon ay aabutin tayo ng maraming araw. Pero bilang ibinahagi ko na rin ang kwento nila sa inyo, Papa Dudut, ay magandang i-share ko na rin sa inyo ang ilan sa mga hindi ko malilimutang memory kasama ang dalawang matanda. May pagkakataon noon na kahit maulan at may bagyo ay lumalabas pa rin sila para magtinda.
Inabutan kami noon ng baha na umabot hanggang binte. Hindi na nila noon kayang makauwi ang mag-asawa dahil sa lakas ng buhos ng ulan at bugso ng hangin. Ang ginawa ko kahit bawal magpapasok sa bangko ay pinasilong ko na muna sila sa loob pansamantala kahit na pinagalitan ako ng management pagkatapos noon. In-invite ko rin sila noon na nang nagdebu ang panganay ko. Sobrang saya nila Nanay Susana noon dahil marami silang pagkaing na i-take home. Palabirong tao si Nanay at kahit na marami silang problemang pinagdaraanan ay lagi pa rin siyang humahagalpak sa tawa maski na sa mga maliliit at simpleng biro lamang. Kapag naman bored si Tatay Socorro ay tumatabi siya sa pwesto ko para samahan ako sa panonood ng pelikulang pinapanood ko. Kapag may bibili ay nagmamadali siyang magtinda para wala siyang makaligtaan sa pinapanood namin. Karaniwan ay mga 90s action films ang pinapanood namin. Marami pa kaming masasayang alaala at ilan lamang yon sa kaya kong ibahagi ngayon. Papadudo taong 2023 ay doon na po nagbago ang lahat. Ilang linggong hindi nagtinda ang mag-asawa. Akala ko noon ay hindi sila nagtinda dahil maulan lamang noon pero sa isang gabi mag-isa lang na dumating si Tatay Socorro sa dati nilang pwesto. Nang tanungin ko kung nasaan ang kabiyak niya ay doon ko na nalaman ng masamang balita. Isang balita na nagpaluha sa akin. Tay Socorro, kumusta na po kayo? Ilang linggo rin kayo nawala ni Nanay Susana ha? Mabuti naman ako, Melo. Hindi niyo po ata kasama si Nanay ngayon, Tay. Nasa ospital siya ngayon. Ha? Bakit po? Anong nangyari kay Nanay? Di ba matagal na siyang inuubo? Opo, binilhan ko pa nga po siya ng gamot para mawala yung ubo niya eh. Ayun, mas lumala yung ubo niya. Nung nagsuka na siya ng dugo, itinakbo na namin siya sa ospital. Hala, akala ko ubot sipon lang meron si Nanay. Malala na pala. Kaya nga eh, medyo nahirapan na rin kasi siya sa paghinga kaya natakot na kami. Yung bunso ko ang nagsabi na itakbo na siya sa ospital. Eh, kumusta na po si Nanay ngayon? Nasa ospital pa rin siya. Mukhang matatagalan pa bago siya makabalik sa pagtitinda. Ano po bang sakit niya? Alam niyo na po ba? May cancer si Susana, Melo. Ho? Ay, ano pong klaseng cancer? Lung cancer daw. Hindi ko nga alam kung paano niya nakuha yun eh. Akala namin, yung mga nagkaka-cancer lang sa baga yung mga naninigarilyo. Oo nga, hindi naman nag-iossi si Nanay ah. Pero nakakalanghap pa rin daw siya ng usok mula sa mga nagsisindi. Yun daw yung rason. Hala, paano na ngayon yan, Tay? Kaya nga ako nawala ng ilang linggo kasi nagbantay ako sa ospital. Eh, bakit nandito po kayo ngayon? Nakiusap na lang muna ako sa mga anak ko na sila na muna yung magbantay sa nanay nila. Di ko kayang nakikita si Susana na nahihirapan eh. Nasasaktan ako. Ay, kawawa naman si Nanay. Di bale, mukhang madidischarge na siya bukas. Stable naman na raw yung lagay ni Susana eh. Kaso nga lang, kailangan pa rin niyang bumalik sa ospital para sa treatment niya. Yun ang mahirap, Tay, yung treatment. Sobrang tapang ng mga gamot para sa cancer eh. Sana kayanin ni Nanay. May kaibigan din kasi ako na nagka-breast cancer. Nakwento niya sa akin kung gaano kahirap magpa-chemotherapy. Pinapatay daw nun yung cancer cells sa katawan eh, pero para na rin daw siyang pinapatay tuwing nagpapakimo siya. Sobrang lala daw ng side effects eh. Yun na nga yung ikinakatakot ko eh. Nabanggit din niya ng doktor sa amin. Pero ang assessment nila, malakas pa naman raw si Susana. Kaya kakayanin pa rin daw naman niya yung side effects na sinasabi mo. Pero sinabi rin niya sa amin na hindi raw matatanggal ng chemo yung sakit niya. Mapapahaba lang daw nito yung buhay niya. Ay, bakit naman daw po? Hindi ko alam. Siguro dahil sa edad niya. Sabi ng anak ko,
Baka raw hindi kayanin ni Susana yung mga gamot. Pero kahit ganon, gusto nilang ilaban yung buhay ng nanay nila. Kahit pala papano, nag-aalala rin sila sa nanay nila. Nakakatuwa naman. Sabi ko naman sa'yo, hindi man namin laging nakikita ang mga anak namin. Alam kong handa silang tulungan kami kapag nangailangan kami. At least mapapanatag na ako na hindi kayo nag-iisa. Nandyan pa rin yung mga anak nyo. Kumusta po ngayon ang kalagayan ni Nanay Susana? Ayun, medyo mahina pa rin ang katawan. Ewan ko nga simula nung tinurukan nila ng kung ano-anong gamot, mas lalo siyang nanghina Hayaan niyo po, Tay. Ipapanalangin ko po na gumaling agad si Nanay. Salamat, Melo. Yun na lang talaga ang kaya nating gawin ngayon. Ipagpasa Diyos ko na lang ang lahat. Huwag po kayong mag-alala. Fighter si Nanay. Alam ko nalalabanan niya yung sakit niya. Sana nga. Hindi pa ako handang mawala siya Tulungan ko na po kayo sa pag-aayos dyan. Salamat. Ilagay muna natin tong payong ha. Sige po. Kailanman ay hindi ko nakita si Nanay Susana na nagsindi ng sigarilyo. Hindi siya nagbibisyo pero dahil gabi-gabi siyang nakakalanghap ng usok mula sa mga parokyano nila, ay nadali ang baga ni Nanay. Doon lang nila nalaman na kahit na hindi pala naninigarilyo ang isang tao ay pwede pa rin itong tamaan ng komplikasyon sa baga na dulot ng usok nito. Ang tawag doon, Papa Dudut, ay second-hand smoking. Sa katunayan, mas malala pa nga daw ang epekto ng second-hand smoking sa iba kesa sa mismong tao na humihit-hit nito. Noong nalaman nilang may cancer si Nanay Susana ay nagtulong-tulong ang mga anak niya para maipagamot siya. Kaso nga lang ay mahal ang mga treatment na kinakailangan ni Nanay, lalo na't late stage na ang sakit niya. Sa mga unang buwan ay nagawan pa nila ng paraan ng mga gastos sa ospital. Pero kalaunan ay nawalan din sila ng mapanghuhugutan. At para hindi mahirapan ang kanyang pamilya, si Nanay Susana na mismo ang nagdesisyon na huwag nang ituloy ang treatment niya. Masyado na raw siyang matanda para ipaglaban pa ang buhay niya. Isa pa ay hindi na raw nito kinakaya ang mga side effect ng treatment niya. Tanggap na niya na hanggang doon na lamang ang buhay niya. Kaya mas pinili na lamang niyang maghirap ng mag-isa kaysa idamay pa ang pamilya niya. Nakakalungkot na parang sumuko na lamang si Nanay Susana sa buhay pero naiintindihan ko kung bakit mas pinili niyang tumigil na lamang sa pagpapagamot. Mahirap kasing lumaban kung ikaw mismo ay walang pera para ipaglaban ang sarili mong buhay. Gusto ko mang makatulong noon ay wala naman akong ekstrang pera na maipapahiram sa mag-asawa dahil maging ako ay sapat lang ang kinikita para sa sarili kong pamilya. Tanging panalangin na lamang noon ang naitulong ko para kay Nanay Susana. Susana, hulaan mo kung sinong nandito. Sino? Ako po to, Nay. Si Melo. Ay, ikaw ba yan, Melo? Anong ginagawa mo't naparito ka? Wala naman po. Gusto ko lang po kayong makita ulit. Namiss ko kayo Matagal na kayong hindi nagpapakita sa pwesto. Kailan po kayo babalik? Nako, mukhang malabo nang mangyari yan. Bakit naman ho? Di wala nang kasama si Tatay Socorro niyan magtinda ng balut. Kaya niya na yan, matanda na siya. Anong kaya? Ikaw yung hinahanap-hanap lagi ng mga parokyano natin. Opo, ang dami po naghahanap sa inyo, Nay. Nagtataka na nga rin yung iba bakit di raw po kayo nagpapakita sa kanila Kumusta naman po kayo, Nay? Eto, mukhang mamamatay na. Nay, wag naman po kayo magbiro ng ganyan. Si Susana talaga, kung ano-anong pinagsasasabi. Ay bakit? Totoo naman na. Tingnan niyo nga ako. Mukha pa bang kaya kong bumalik sa dati? Oo naman po. Makakabalik po kayo sa dati.
Magtiwala lang po kayo. Makikita nyo, mabilis kayo makaka-recover. Nako, hindi na ako umaasa dyan. Bakit naman, Nay? Tumigil na ako sa pagpapagamot. Inaantay ko na lang na malagutan ako ng hininga. Si Nanay talaga, oh. Abay, totoo. Nakikita mo ba ang itsura ko? Ang payat-payat ko na. Hirap na nga akong makatayo ng mag-isa eh. Medyo sumeksi nga po kayo eh. Pero alam ko naman po na makakabalik pa rin kayo sa dati. Tiwalang-tiwala po ako sa pag-aalaga sa inyo ni Tatay Socorro eh. Hindi ba, Tay? Oo naman. Wala eh. Gusto ko mang mabuhay pa ng matagal. Diyos na mismo ang nagpasya. Hindi mo naman alam kung yan talaga ang gusto ng Diyos eh. Bakit mo siya pinapangunahan? Hanggang ngayon ba, Socorro? Hindi mo pa rin matanggap na mamamatay na ako? Hindi. Kailanman, hindi ko tatanggapin na mamamatay ka na. Mas mabuti pang ako na lang yung mamatay kaysa ikaw. Tignan mo to, ang drama. Nako, bakit po ba patay ang pinag-uusapan natin? Wala pong mamamatay kahit isa sa inyo kasi matagal pa po tayong magkakasama. Melo, matanda na ako. Hindi ko nakakayanin pang labanan tong sakit kong to. Yung mga mas bata nga sa akin nadadali pa eh. Partida nagpapagamot pa ang mga yon. E paano na lang ako na matanda na nga, tumigil pa sa pagpapagamot. Ang bilis nyo naman pong sumuko, Nay. Habang humihinga, wag po kayong mawala ng pag-asa. Tanggap ko na malapit na kaming magkita ni kamatayan. At saka kahit ngayon pa kami magharap, hindi ako natatakot. Hindi po kayo natatakot na mamatay, Nay? Hindi. Tingin ko, nagawa ko naman na lahat ng kailangan kong gawin sa buhay eh. Masaya ako sa naging takbo ng buhay ko. Kaya handa na ako. Ang totoo niyan, hindi takot yung nararamdaman ko ngayon eh. Alam mo kung ano? Ano po? Lungkot. Nalulungkot lang ako kasi iiwan ko na yung asawa at mga anak ko. Hindi ko na makikitang lumaki yung mga apo ko. Hindi ko na matutupad yung pangako ko kay Socorro na magsasama kami sa hirap at ginhawa. Matagal mo na akong sinamahan sa hirap. Hindi mo na kailangang isipin yun. Melo, may hihilingin lang sana akong pabor sa'yo. Sige po, Nay. Ano po ba yun? Ikaw nang bahala sa asawa ko ha. Bantayan mo siya. Siguraduhin mong nakakakain siya sa tamang oras. Wag po kayong mag-alala. Ako na pong bahala kay Tatay. Parang sira talaga tong si Susana eh. Bakit mo ko ibinibilin sa iba? Alam niyo po, Nay, ang lungkot ng pinag-uusapan natin. Pwede po bang ibahin natin yung pinag-uusapan? Yung masaya po sana para good vibes naman. Oo nga naman. Hindi pumunta si Melo dito para mag-iyakan tayo. Papadudot mabilis na humina ang katawan ni Nanay Susana sa mga sumunod na buwan hanggang sa isang araw ay nabalitaan ko na lamang na pumanaw na siya. Para ako nawalan ulit ng ina sa pangalawang pagkakataon. 4 na buwan lang ang itinagal ni Nanay bago siya binawian ng buhay. Ang dating masayang mag-asawa na gabi-gabi nagtitinda ng sigarilyo at balot ay mag-isa na lamang. Noong natapos ang shift ko sa unang araw ng burol ni Nanay Susana ay sa kanila ako dumiretso para magbigay ng respeto. Kitang-kita ko sa mga mata ni Tatay Socorro ang labis na kalungkutan sa pagkawala ng kanyang asawa. Ang dating tahimik na si Tatay ay mas naging tahimik pa. Pagkatapos ng libing ay unti-unting bumalik sa dating gawi si Tatay Socorro. Ipinagpatuloy nito ang pagtitinda ng yosi at balot kahit na mag-isa na lamang siya. Kung sila ang naging sandalan ko noong namatayan ako ng ina, ginawa ko naman ang lahat para ako naman ang maging sandalan ni Tatay sa pagkawala ni Nanay Susana. Kapansin-pansin ang pagbabago sa ugali ni Tatay. Hindi na siya gaano makwento at lagi na lamang siyang nakatulala sa kawalan. Hindi ko na nga siya noon maimbita para manood ng pelikula.
Isang buwan ang lumipas habang abala ako sa panonood sa cellphone ko. Isang gabi ay nagulat ako nung isang babae ang napasigaw sa may pwesto ni Tatay Socorro. Nagmamadali akong lumapit sa kanila nung nakita kong nakatumba na si Tatay mula sa kinakaupuan niya. Ang kwento sa akin ng babae ay bibili sana siya ng balut pero tulog ang matanda. Sinubukan niya itong alugin para magising pero sa halip na magising ay natumba siya. Agad akong tumawag ng tricycle at tinakbo namin si Tatay sa ospital pero idiniklara siyang wala ng buhay. Namatay siya nang hindi namin namamalayan. Papadudot atake sa puso raw ang sanhi ng pagkamatay ni Tatay Socorro. Siguro'y ganon talaga nila kamahal ang isa't isa ni Nanay Susana na hindi nila kayang mapaghiwalay. Isang buwan lang ang pagitan ay sumunod kaagad si Tatay kay Nanay Susana. Ngayon tuwing nakikita ko ang dati nilang pwesto ay napapangiti na lamang akong mag-isa habang binabalikan ang mga masasayang ala-ala naming tatlo. Iba na ngayon ang tindera doon pero hanggat nabubuhay ako ay hinding-hindi ko makakalimutan na minsan ay may dalawang matanda na nagpakita sa akin ng tunay na kahulugan ng tunay na pag-ibig. Dito na po nagtatapos ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Melo. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Gaano man kahaba ang pasensya ng isang tao, huwag pa rin natin itong sasagarin. Dahil kapag napagod ang isang tao sa pag-unawa at pagmamahal sa atin, magsisisi tayo sa huli. Ikaw ka barangay, pasensyoso ka bang tao? Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay dumaan sa pagiging tanga sa pag-ibig, hindi po ba? Pero sa kwento na ibabahagi ko ay iyon na yon ang eksaktong pinagdaanan ko sa buhay. Kaya nga napasulat agad ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Dahil may sa ilang beses na rin po akong nakarinig na mga kwento ng pag-ibig na masasabi kong epic fail nang dahil po sa katangahan. Pero ganon talaga, parte yun ng buhay at kahit naman kailan ay hindi naging kasalanan ang umibig. Ako nga pala si Shelly, 29 years old at taga Metro Manila.
Hindi ko na lamang sasabihin kung saan eksakto at meron akong isang anak na binubuhay ko sa pamamagitan ng pag-online selling. Bago pa lamang ako sa trabahong ito, magdadalawang taon pa lamang ako rito, pero kumikita naman ng disente at nasusubaybayan ko pa ang paglaki ng aking anak. Importante para sa nanay na katulad ko na matutukan ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Dalawa na lamang kasi kami sa buhay pero noong mga panahon na yon ay meron pa namang siyang tatay. Ang dati kong kinakasama na nagngangalang Junior Papa Dudut. Anak ng tinapa naman, oh. Napakasalaula talaga ng lalaking yun. Junior! Junior, halika nga rito! Halika nga, dali! Ano ba yun, Shelly? Kita mong nasa CR pa yung tao eh. Storbo ka naman eh. Kanina ka pa nasa CR, ah. Huwag mong sabihing nakatulog ka na doon. Para naman tanga eh. Siyempre, tawag ng kalikasan. Ano pa bang gagawin ko sa CR, Aber? Tawag ng kalikasan, kalahating oras ka na doon. Ay, nako. Bakit mo ba kasi ako tinawag? Makasigaw ka sa pangalan ko. Akala ko na paano ka na dyan eh. Paano ko hindi mapapasigaw? Sige nga. Tingnan mo tong baunan mo. Inaamag na rito sa bag mo, oh. Oh, grabe ka naman sa inaamag. O bakit, hindi ba? Tingnan mo ngang maigi. Kulang na lang tubuan na ng ugat tong mga amag dito sa baunan eh. Ilang araw na ba to rito, ha? Ni hindi mo man lang mailabas para hugasan. Napakasalaula mo talaga. Para yan lang eh. Sa nakalimutan ko, magagawa ko. Sa katrabaho mo yan bilang babae, di ba? Dapat ikaw na yung kumukuha at naglalabas ng baunan ko sa bag eh, para ikaw Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Bakit ka ba kasi sumisigaw? Tanong-tanong ka pa eh, nakakapikon ka. Simpleng bagay lang iaasa mo pa talaga sa akin. Bakit? Imbalido ka ba, ha? Wala ka bang mga kamay? Meron naman, di ba? Nakakalimutan ko nga kasi. Hindi katwiran yon, Junior. Tsaka ang dami-dami mo na kayang nakakalimutan. Hindi lang naman itong baunan mo. Pati mga marurumi mong damit na kung saan-saan mo iniiwan. Ano? Nakalimutan mo rin damputin para ilagay sa labahan? Ganun na nga. Sige. Sa susunod, makikita mo na yung mga damit mo sa basurahan. Oy, wag naman ganun, Shelly. Anong wag ganun, Shelly? Ganun yon. Kasi, iisipin ko na ayaw mo na sa mga damit na yon kasi iniwan mo lang kung saan-saan. Kaya itatapon ko na. Bakit ko pa mapahihirapan ng sarili ko na paulit-ulit kang paalalahanan ng napakasimpleng bagay na yon? Sa makakalimutin ka kamo di ba? O, di ganun na lang para mas madali. Para ka namang ewan eh. Ako pa talaga ngayon ng parang ewan? O sino pa ba? Alam ka namang ako o yung anak natin. Dinami mo pa talaga rito yung anak natin na walang muwang, no? Kasi naman. Kasi naman mukha mo dyan. Ay, Junior naman. Kailan ka ba magiging responsable? Alam ko naman na ako yung babae sa pamamahay na to. Pero napapagod na din ako. Baka akala mo madali lang yung trabaho namin bilang nanay at may bahay, ha? Sinasabi ko sa'yo na hindi. Kaya sana, tulungan mo naman ako. Please lang. Please lang, huwag ka nang magpasaway. Daig mo pa yung anak natin sa pagiging isip bata eh. Papadudot rider si Junior ng isang online selling app na palagi nagdi-deliver sa bahay namin. Tapos nagkagustuhan kami at doon na nga nagsimula sa aming relasyon. Noong una ay masasabi ko na ayos pa. Kumbaga spoiled ako kay Junior, prinsesa ang turing niya sa akin. Ngunit, noong nabuntis niya ako at nagsama sa isang bubong ay doon na nagbago ang lahat. Hindi naman sa sinisiraan ko ang dati kong kinakasama pero nang dahil sa pagli-live-in naming yon, ay higit ko siyang nakilala. Kung ano ang ugali niya, paano talaga siya manatili, mga gawi, at napatunayan ko na hindi pala talaga siya perpekto. Gwapong-gwapo kasi ako sa kanya noong nililigawan pa lamang niya ako. Siyempre pabibo ang loko pero nasa loob pala ang kanyang kulo. Laki tuloy ng pagsisisi ko na nagpabuntis ako sa kanya. Pero hindi pa rin doon natatapos ang kalbaryo ko. Dahil may pagkasumbongero rin si Junior. At ang lagi niyang pinagsusumbungan ay walang iba kundi ang nanay Roning niya, Papa Dudut.
Ay nako, singilan na naman pala ng renta ng bahay. Kasya pa kaya itong natira sa pera namin? Wala pa pala kaming pambili ng bigas at gatas ni baby. Paano kaya to? Tapos... Shelly! Shelly! Buksan mo tong pinto! Shelly! Shelly! Naku, ano na naman kayong ginagawa ng magaling na nanay ni Junior dito? Shelly! Ano ba? Shelly, buksan mo tong pinto! Alam kong nandiyan ka! Ay, huwag mo akong pagtaguan, babae ka! Andyan na po, Nay! Buti naman pinagbuksan mo na ako ng pinto, ano? Akala ko aabutin ka pa ng siyam-siyam eh. Magandang umaga rin po, Nay. Walang maganda sa umaga, ha, Shelly? Ikaw talaga na babae ka, no? Akala mo kung sino ka umasta eh. Namumuro ka na talaga sa akin. Bakit na naman po? Ano pong ginawa ko sa inyo? Sa akin, wala. Pero nagsumbong lang naman sa akin ang pinakamamahal kong si Junior na inaway mo na naman daw siya. Dami mo raw sinabi sa kanya. Tinawag mo siyang tamad at salaula. Pati ba naman po yun? Sinumbong pa talaga niya sa inyo? O kanino pa ba magsusumbong ang anak ko? Sa akin lang naman kasi akong nanay niya, hindi ba? Alam ko naman po yun, pero... Peruhin mo mukha mo. Ano? Hindi mo ba ako papapasukin? Dito mo na lang ako sa labas kakausapin, ganon. Kahit kailan talaga napakabastos mong babae ka. Pasensya na, Nay. Hindi ko na kayo naalok na pumasok sa loob eh. Kayo kasi, tuloy-tuloy salita nyo. Pasok na po kayo. At baka mapagkamalan pa tayo ng kapitbahay na nag-aaway. Pabayaan mo sila na pagkamalan tayo para malaman nila kung gaano ka kasamang kinakasama. Paano na naman po ako naging masama? Inaapi-api mo lang naman yung anak ko. Hoy, Shelly, kaisa-isang anak namin na lalaki si Junior. Dala-dala niyang ngalan ng namayapa kong asawa. Pinalaki namin siya ng maayos, inalagaan ng husto. Ni ayaw ko ngang padapuan sa lamok nung sanggol pa yan eh. Tapos gaganyanin mo lang rito sa pamamahay niyo. Wala po akong ginawang masama kay Junior. Tsaka tama lang naman yung mga sinabi ko sa kanya. Dahil yun naman talaga ang ginagawa niya rito sa bahay namin. Kaya nga ikaw ang babae eh. Dapat ikaw ang pumuno sa pagkukulang ng anak ko. Hindi yung isusumbat mo sa kanya yung mga bagay na yon. Di po ba dapat tulungan kami? Hindi pa ba sapat na nagtatrabaho ang anak ko sa labas? Bakit pagdating dito sa bahay niyo gusto mo siya pang pagtrabahuin? Kung tutusin, gawain mo na lahat yan. Di mo na dapat iaasa sa kanya. Ay, kawawa naman sa yung anak kong yun. Buti na lang talaga hindi kayo kasal. Dahil kung makamando ka sa kanya, akala mo yata mag-asawa na kayo no? Hoy, Shelly, baka nakakalimutan mo kung saan ka dapat lumugar. Ayus-ayusin mo lang talaga. Papadudot, grabe po ang dinanas ko sa kamay ng nanay ni Junior. Naiyak na lamang tuloy ako at nagdamdam dahil sa mga paratang niya at pang-iinsulto sa akin. Doon ko napagtanto na napaka-OA ng damuhong Junior na yon sa mga pinagsasabi niya sa nanay niya. Dahil nagawa niya pa talagang mag-imbento para lalo akong mapasama sa mga magulang niya. Kung tutusin ay hindi yun ang unang beses na nagsumbong siya sa nanay niya. Pero yun ang unang beses na sinugod ako ni Nanay Roning na galit na tipong kita ko na ang ngala-ngala sa kakangalngal niya sa akin. At kahit na anong pangangatuwiran ko ay hindi niya pinakikinggan dahil para sa kanya ay kinawawa ko raw ang pinakamamahal niyang anak. Samantalang kabaliktaran noon ang nangyari dahil ako ang mas kinawawa ng kanyang Junior. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, noong pinagbuntis ko ang baby namin ay kinailangan kong umalis sa pinapasukan kong call center dahil masela ng pagbubuntis ko. At dahil priority ko ang aming baby ay nagpaubaya ako. Sinabi naman din sa akin ni Junior na siya na ang bahala sa lahat ng gastusin ganito ganyan. Oo, naniwala ako pero noong nanganak na ako ay doon na nagsimula ang mga reklamo ko sa aking kinakasama. Hindi niya kasi matagalan ang pag-aalaga sa anak namin. Kesyo maingay dahil palaiyak, natural sanggol yun. Gusto ko sana siyang supalpalin ng tanong na hindi ba siya dumaan sa pagkabata kaso ay hindi ko na sinabi dahil baka maging mitsa lamang yon
ng mainit-init naming pagtatalo. Tinaga ko na lamang ang ginagawa ni Junior at umasa na magbabago siya. Nang tumungtong na sa 2 taon ang anak namin, buong akala ko ay magiging responsableng tatay na si Junior, pero lalo lamang siyang naging pabaya, Papa Dudut. Okay na siguro tong mga sangkap na nabili ko. Makakagawa na ako ng masarap na tinolang manok na maraming sayote. Oy, sandali lang ha. Ito ha. Pusta ko na lahat ng pera ko. Dapat manalo na ako. Kanina pa ako inaalat eh. Bad trip na eh. Hoy, Junior! Shelly! Anong ginagawa mo rito? Di ba nasa palengke ka? Oo, pero pauwi na ako. At ikaw, anong ginagawa mo rito? Nagsusugal ka ba, ha? Ha? Hindi ah. Anong hindi? Eh bakit may hawak kang baraha? At ano yung narinig ko kamo na ipupusta mo na lahat ng pera mo? Hoy! Hindi ako bingi para sabihin ko sa'yo! Nagkakasiyahan lang naman kami. Wala lang yun. Anong wala? Teka, nasan na yung anak natin? Junior, nasan yung anak natin? Ha? Asan sabi yung anak natin eh? Nandyan lang yun. Teka, nasaan na ba yung batang yun? Ayun oh! Diyos ko, Junior! Puntahan mo nga yung anak natin! Baka masagasaan dun sa kalye! Oo, sige. Teka, pupuntahan ko na. Anak naman eh. Sabi ko sa tabi lang kita, di ba? Pwisit ka! Napakababaya mo talagang lalaki ka! Aray ko na ba, Shelly? Bakit mo ako binatukan? Tatanong-tanong ka pa talaga? Eh pinabayaan mo lang naman yung anak natin na gumala-gala sa kalye! Paano kung nasagasaan yan? Sige nga! Nagulungan ng truck, ng bus, ng jeep o ng pison! Paano kung inaway yan ng ibang bata? O di kaya nakidnap? Eh di wala na to yung anak! Bobo ka talaga! Aray ko! Nakakarami ka na ha? Kulang pa yan! Gusto mo damihan ko pa eh! Baka pabayaan mong tatay, Junior! Sandali ko lang iniwan sa'yo yung anak natin kasi namalengke ako ng pananghalian natin. Pero pinabayaan mo na! Uy mo naman! Wala namang nangyari sa anak natin ha! O kita mo buong-buo pa! Wala kang galos eh! Eh kung mukha mo kaya galusan ko, no? Ha? Tsaka tingnan mo nga yung itsura ng anak natin! Walang tsinelas, walang salawal, tulo sipon! Yung totoo, wala bang magulang ang batang to? Grabe, ewan ko talaga sa'yo! Kahit kailan hindi ka maaasahan! Uy! Pwede bang kumalma ka ha? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Eksena ka rin talaga eh. Eksena talaga ako kasi nakakabwisit ka! Tsaka ayaw mo nun! Sikat na sa kanila! Alam na nila kung gaano ka ka-irresponsableng ama! Papa Dudut, hindi ko mawari kung nasa talampakan ba ang utak ng kinakasama ko o nasa puwet. Dahil masyado siyang kampante sa paggala-gala sa kalye na madungis ng anak namin. Grabe. Saglit lamang akong nawala pero pinabayaan na niya ng tuluyan ng aming anak. Marami akong takot sa posibleng kahinatnan ng anak namin pero pinagsawalang bahala lamang ni Junior. Tinawag pa niya akong OA, hindi ba? Ewan, pero parang kulang-kulang yung kinakasama kong yon. Hindi ko na siya maintindihan at napatanong tuloy ako kung ako ba ang may problema o sadyang tumanda lamang ng paurong si Junior. Grabe. Ang sakit sa bangs na para bang gusto ko na siyang kutusan ng 1,000,000 beses para lamang maitatak sa kokote niya na alagaan at bantayan ng maayos ang anak namin. Kaya lang ay hindi talaga uso ang pagbabago sa kinakasama ko at sa bawat araw na lang na ginawa ng Diyos ay mas lalo pa siyang lumalala, Papa Dudut. Ano ba yun? Bakit ang ingay naman? Shelly! Shelly, papasukin mo na ako! Kanina ba ako pinapapak ng lamok dito? Ano ba? Pag di mo ako pinapasok, hawa sa akin ko tong pinto! Isa!
Buisit talaga kahit kailan. Andyan na! Pag muwawa sa akin ang pinto, kung di mukha muwawa sa akin ko! Tatlo! Ayaw mo talagang buksan, ha? Sige, ako na lang magbubukas! Ay! Tinamaan ka na naman ng lintik na lalaki ka! Aray! Aray ko, sakit! Bakit mo ba kasi hinahalikan yung sahig? Tumayo ka nga dyan! Teka, lasing ka ba? Lasing ka, no? Hindi nakainom lang ako. Inabot ka na ng madaling araw. Nasa inuman ka lang palang damuho ka. Alam mo ba na kanina pa ako nag-aalala sa'yo? Hindi ka nagre-reply sa chat ko. Sinisin mo lang ako. Ayaw mo rin sagutin yung tawag ko. Sensya na. Napasarap na kami nun eh. Saka ikaw naman, masyado kang istorbo kasi. At ako ba talaga ang istorbo? Isa nag-aalala lang yung tao. Wala ka naman dapat ipaglala. Ito nga, ayos lang ako. Nagkaayayaan lang talaga kaming uminom kanina kasi birthday ng tropa namin. Sorry, di ko nasabi eh. Biglaan kasi. Saka teka, bakit magalit ka? Ako na nga ang dapat galit dito. At bakit naman, ha? Kasi nakakarami ka na ng pagalit eh. Dapat ako naman yung magalit para malaman naman na ako pa rin ang batas sa pamamahay na to. Ako pa rin ang lalaki, no? Ako pa rin ang padre de pamilya rito, kaya ako pa rin ang masusunod. Tabi ka nga dyan! Papasok ako! Ano ka ba, Junior? Saan ka pupunta? Bakit mo binabasag ang mga pinagpaso natin? Alam mo, sumusobra ka na, Shelly. Uipeya mo ako para di mo ako kinakasama. Nagtatawa na tuloy ako ng mga barkada ko. Sabi nila para raw ako di lalaki kasi mas maangas ka pa raw kaysa sa akin eh. Under desire raw ako. Sunod-sunuran daw ako sa'yo. Kaya galit ako! Galit ako! Tumigil ka na, Junior! Baka wala na tayong magamit na plato pag binasag mo lahat yan! Hindi ayos lang. Sa dahon ng saging na lang tayo kumain. Baka siraulo mo talaga! Siraulo na ako, siraulo. Pero simula sa araw na to, ako na masusunod sa pamamahay na to. Hindi ikaw. Hindi yung anak natin. Kundi ako. Ako lang! Ganon! Teka! Makikita mong hinahanap mo! Namumuro ka na sa aking lintik eh! Akala mo yata sasantuhin kita, ha? Hoy! Anong ginagawa mo, Shelly, ha? Bakit mo... Hoy, anong hinahanap mo dyan sa mga drawer? Ito, nahanap ko na! Ano? Sige! Manira ka pa! Basagin mo pa lahat ng pwede mong basagin! Tingnan natin kung di ko to iduldul sa pagmumukha mo! Ano yan, ha? Taser gun ba yan? Oo! Bitawan mo yan, Shelly. Ayoko nga! Ano? Ano? Halika rito! Matapang ka, ha? Halika, dali! Papadudot larong ang taser lang naman yon ng anak namin pero akala yata ni Junior totoo yon. Kaya naman pinanindigan ko na lamang at ginalingan ang pananakot sa kanya hanggang lumabas siya ng bahay. Pagkatapos ay pinagsarhan ko siya ng pintuan at doon pinatulog sa labas hanggang mawala ang amats niya. Alas 6 ko na yata siya ng umaga pinagbuksan ang pintuan at naawa naman ako dahil namumutakte ng pantal mula sa kagat ng lamok ang muka at braso niya. Nakayakap din siya sa sarili dahil nilalamig. Pero in fairness sa kanya, tulog mantika pa rin ang damuho kong kinakasama. Sinipa ko ng ilang beses si Junior para magising at noong dumilat ang kanyang mga mata, ay agad na nanlaki yon sa takot nang makita niya ako. Naalala niya siguro ang nangyaring away namin. Akala niya yata ay sasantuhin ko siya. Agad ko siyang sinenyasan na pumasok na sa loob, bagay na ginawa naman niya. Sinabihan ko siyang kumain ng pagkain na hinanda ko sa mesa at nagmamadali naman niyang sinunggaban yon. Gutom na gutom ang damuho na parang hindi pinakain ng 1 taon. Habang pinagmamasdan ko si Junior, nakaramdam ako ng awa sa kanya ngunit agad yung napalitan ng matinding galit sa tuwing naaalala ko ang mga atraso niya sa amin
ng anak niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa hindi ko na mabilang na pagkakataon ay muli kong kinausap ng masinsina ng kinakasama ko tungkol sa mga hinaing ko sa buhay namin na pwede naman sanang maiwasan basta magtino lamang siya. Humingi naman siya sa akin ng despensa at nangako na magiging mabuting provider sa amin ang anak niya. Umasa ako na hindi ko na nga mabilang kung ilang beses kong ginawa. Pero binigo pa rin ako ni Junior, Papa Dudut. Nagsimula na siyang magkulang sa ibinibigay niya sa amin ng anak niya. At hindi lang maliit ang kulang dahil sobrang laki po noon. Siyempre pinaamin ko siya kung saan napupunta ang pera na nawawala mula sa kinikita niya. Doon ko na nga nalaman na lulong na pala sa sugal ang kinakasama ko at isang damukal na rin ang utang niya sa mga lending apps at sa ibang mga tao. Dahil sa kalamang yon ay naggalit ako at nag-away na naman kami ni Junior. Sa sama ng loob ko ay pinalayas ko siya sa inuupahan namin. Anong ibig sabihin nito, Junior? Bakit andito kayo ng nanay mo sa bahay? Ano pa nga ba? Di sinumbong kita sa nanay ko na pinalayas mo ko rito. Ano ka mo? Hoy, Shelly! Sumusobra ka na talagang babae ka, ano? Noong nakaraan, pinatulog mo raw sa labas nitong inuupahan niyo yung anak ko? Pinapakpa nga raw siya ng lamok. Paano na lang kung na-dengue ang junior namin? Tapos ngayon naman malalaman ko pinalayas mo siya? Yan, sige nay. Pagalitan niyo po yan. O talagang sinulsulan mo pa ang nanay mo, ha? Ako ang kausapin mo, Shelly. Kanina pa ako salita ng salita rito, oh. Nay, sinabi na po ba sa inyo ni Junior ang dahilan kung bakit ko nagawa sa kanya ang mga bagay na yon? Anong dahilan? Sabi na nga ba hindi niyo talaga alam na ang laki ng atraso ng magaling yung anak sa pamilya namin. Wala akong pakialam sa mga atrasong sinasabi mo. Ang akin anak ko agrabyado rito. Natural na depensahan ko yan. Bakit hindi niyo po muna kausapin ng masinsinan yung anak niyo bago kayo sumugod dito? Para magkaalaman na. Ikaw ang kailangan kong kausapin kasi sumusobra ka na. Dapat talaga sa'yo sinasabunutan eh. Aray ko po, Nay! Aray! Tama na po! Anong tama na, ha? Kulang pa nga yan eh. Dapat sa'yo binubunutan ng buhok sa anit dahil namumuro ka na. Kung aapi-apihin mong anak ko wagas, pues ako makakalaban mo. Yung anak niyo ang may kasalanan dito. Kung matinulang ho sana siyang padre de pamilya, hindi kami magkakagulo. Tsaka bakit ho ba kayo nakikialam sa away namin at tinakasama ko? At bakit hindi, ha? Kasasabi ko lang na nanay niya ako, hindi ba? Alam mo, ikaw, panasagot ka talaga eh, ha? Dapat sa'yo tinuturuan ng leksyon! Aray ko, Nay! Tama na po! Yan! Junior! Junior, awatin mong nanay mo! Bahala ka dyan. Inaway mo ako kaya lagot ka sa nanay ko. Anong sinabi mo? Napakadanguho mo talaga! Hoy, Shelly! Hindi mo na talaga nire-respeto ang anak ko, ano? Nakuha mo pa talaga siyang bastusin sa harap ko? Para sa kaalaman mo, hindi ko dinala sa sinapupunan ko ng 9 na buwan ng anak kong yan at isinilang sa mundo para api-apihin lang ng katulad mo! Hindi ko naman po inaapi si Junior! Tsaka away ho namin tong dalawa! Dapat labas na po kayo dun, Nay! Matatanda na po kami! Huwag na ho kayong makisali! Anong matanda? Para sa akin, baby ko pa rin si Junior at walang sino man ang pwedeng umapi sa kanya! Kahit ikaw na kinakasama lang niya! Sa susunod na awayin mo pang anak ko, hindi lang sa bunot ang aabutin mo, Shelly! Huhubaran kita't kakalad ka rin sa kalsada! Sisiguraduhin kong mapapahiya ka sa buong barangay! Tandaan mo yan! Papa Dudut! Ni sa hinaga ay hindi ko akalain na pagtutulungan ako ng mag-ina. Parang sa mga teleserye ko lamang napapanood ang mga ganong klase ng mga eksena. Dahil sa nangyari ay nasaktan po ako.
Hindi ko akalain na ang away namin ang kinakasama ko ay makakarating sa nanay niyang basag gulera. Lalo ko lang tuloy na patunayan kung gaano kasumbungero si Junior. Kaya nga simula noon ay iniwasan ko na muna na mag-away kami. Hindi ko rin kinausap si Junior dahil na-stress lang talaga ako. Buong akala ko ay magiging tahimik na ang buhay ko kapag ginawa ko yun, pero nagkaroon na naman ang kasalanan si Junior matapos kong matuklasan na nambabae siya. Muling nabuhay ang galit ko sa aking kinakasama dahil sobra-sobra na ang ginawa niya sa akin. Hindi na niya ako nirespeto bilang babae at nanay ng kanyang anak. Kaya upang makaganti ay hinuli ko sa akto si Junior at ang kalandian niyang babae na tindera ng fishball at merienda sa hapon na nasa tapat ng bahay namin. At iniskandalo ko silang dalawa hanggang sa mapahiya po sila. As usual, nakarating yon sa kalaman ng magaling niyang nanay, Papa Dudut. Ano na naman bang ginawa mo, Shelly? Bakit mo na naman pinahiya ang anak ko? Ano ba kasalanan niya sa'yo? Bakit yung hindi yung anak niyo ang tanungin niyo? Para magkaalaman na kung gaano kalaki ang kasalanan niya. Ano ba kasing ginawa mo, Junior? Ay, kasi Nay. Nang babae lang naman yung damuhong yan, Nay. Hindi na niya kami inisip ng anak niya. Grabe ka. Natukso lang naman ako, Shelly. Natukso mo mukha mo! Oh, paano hindi man bababa itong anak ko? Eskandalos at basagulero kang kinakasama. Ano ho? Ang sabi ko, eskandalosa ka, basagulera, taklesa, maingay! Lagi mong pinagagalitan at pinahihiya ang anak ko kaya hindi ko siya masisisi kung humanap siya ng ibang babae. Narinig niyo ba ang sinasabi niyo, Nay? Oo, naririnig ko! Hindi ba ako kailangang sigawan? Paano ako hindi sisigaw? Talagang kinonsinti niyo pa ang kalokohan ng anak niyong yan! Pinalabas niyo pa na kasalanan ko, kaya nagloko si Junior! Kung tutuusin, kasalanan lahat ng anak niyo kung bakit kami laging nag-aaway! Umasa ho ako na magbabago na yung anak niyo! Na magiging mabuti at responsable na siyang padre de pamilya! Pero hindi! Hindi nangyari yon! Sa dami ng atraso niya sa akin na pinalampas ko na lang alang-alang sa pamilya namin. Masisisi niyo ba ako kung mapuno ako? At itong huling kasalanan na ginawa niya, yung pambababae niya, ang hindi ko na kayang patawarin. Dami mo namang ate, sa lalaki yung anak ko, magagawa mo. Tayo ang babae, tayo rin ang dapat mag-adjust Ano klaseng katwiran yan? Napakabulok! Aba, bastos ka! Bastos na kung bastos! Pero mas bastos yung anak niya! At ngayon, alam ko na kung kanino siya nagmana. Sa inyo! Kasi bastos din kayo! Sumusobra ka na talagang babae ka! Grabe ka! Ay, aatakihin yata ako sa puso sa'yo! Nay, ayos lang ba kayo? Mukha ba akong ayos? Kalma lang po kayo. Baka ano pa mangyari sa inyo eh. Ikaw, Shelly naman! Huwag mo na nga sagot-sagutin ang nanay. Huwag mo akong pagsabihan. Kundi yung nanay mong kinakampihan ka kahit mali na ang ginagawa mo. Alam mo, Junior, ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na? Ayoko nang makisama sa'yo. Ayoko nang makisama dyan sa nanay mo. Aalis na kami ng anak mo. Magpapakalayo-layo na kami. At hindi mo na kami makikita kahit kailan. Ayoko na sa'yo. Doon ka na sa babae mo para ulo naman niya ang sumakit. Maghiwalay na tayo! Papa Dudut, nag-alsabalutan ako ng mga damit at gamit namin ng anak ko at hindi nagpapigil kay Junior sa pag-alis sa inuupahan naming apartment. Wala na akong pakialam kahit na umiyak pa siya at magmakaawa ng panahon na yon. Basta ang nasa isipan ko ay makalayo na kami ng anak ko sa kinakasama ko. Dinig ko naman ang boses ng nanay niya na panay pangungutya.
ang sinasabi. Kaya mas lalo ako naging desidido na ayoko na silang pakisamahan. Hindi ko na kaya. Sinubukan ko namang pero tama na po. Pupunta kami noon ng anak ko sa kamag-anak namin at doon muna tumuloy ng ilang buwan. Blina ko na rin si Junior dahil ayoko na siyang magkaroon ng koneksyon sa aming mag-ina. Alam kong mahirap maging solo parent pero kinaya at kinaya ko para sa aking anak. Para sa akin ay ayos nang mag-isa kaysa may kasama ka nga pero parang wala namang katuwang sa buhay at pagtataguyod ng iyong pamilya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po ay mapili niyong basahin at i-ere sa programa ninyo na Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Shelly. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng tunay na kaibigan ay isa sa mga pinakamagandang bagay na pwedeng mangyari sa buhay natin. Sila ang mga tao na palagi nandyan sa tabi mo sa hirap man o ginhawa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba ang magkaroon ng tunay na kaibigan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Ako po si Alicia at matagal na akong tagahanga ng Barangay LS dahil madalas ko po itong napapanood sa Facebook. Tuwing naririnig ko po ang mga kwento ng mga senders ninyo ay tuwang-tuwa po ako kapag naisipan kong magpadala na rin ng sulat sa inyo. Lumaki po ako sa isang masayang pamilya, ngunit nagbago ang lahat nang pumanaw ang papa ko. At nang dahil doon ay mag-isa akong tinaguyod ni mama. At sa awa ng Diyos ay nalagpasan naman namin ang lahat ng mga pagsubok. Pero nang mapansin ni mama na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, pero hindi pa rin tumataas ang sahod niya, dito sa Pilipinas ay naisipan niyang mag-ibang bansa. Lalo na't mag-i-enroll na ako sa college. Sa totoo lang ay natuwa ako nung una dahil ibig sabihin ay magkakaroon ako ng freedom pag nag-college na ako. Ngunit hindi ko inakala na may iba palang plano si mama para sa akin. Makalipas ng ilang araw, naghanap si mama ng kasambahay sa Facebook. Sa simula ay tutol ako sa gustong mangyari ni mama kasi hindi na ako bata at kaya ko namang mag-isa. Pero sinabi ni mama na mas mapapanatag ang loob niya kung may kasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Kaya napilitan na lamang akong sundin si Mama, Papa Dudut. Nakita ni Mama si Ate Rosalie sa Facebook sa group ng mga kasambahay na naghahanap ng trabaho. Mabait at masunurin si Ate Rosalie at hindi niya kailanman binigyan ng sakit sa ulo si Mama. Maayos din ang pakikitungo niya sa akin kaya halos wala na akong ginawa sa bahay dahil siya na ang nag-aasikaso ng lahat ng mga gawaing bahay. Nang umalis na si Mama papunta sa airport, kami na lamang ni Ate Rosalie ang naiwan sa bahay. Makalipas nga ang ilang araw, sinamahan niya ako sa pagpapa-enroll sa kolehiyo. Nang mga panahon na yon ay naging pangalawang nanay ko na siya. O di kaya ay parang kapatid ko na si Ate Rosalie at habang tumatagal ay mas lalo akong nagpapasalamat na nandyan palagi si Ate Rosalie para sa akin. Alicia,
Ito na yung bacon na pinapaluto mo sa akin. Ang bango naman. Thank you, Ate Rosalie. Maliit na bagay? Sige na, maupo ka na. Dito na po kayo. Sabayan niyo na rin po akong kumain. Ayos lang ako. Mauna ka na. Sige po, kayong bahala. Nga pala, excited ka na ba sa paparating na pasukan? Naku po, hindi lang excited, kundi super excited. Mabuti naman kung ganon. Alam mo ba, ang totoo niyan, inggit na inggit nga ako sa'yo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ni minsan, hindi ako nakatungtong ng kolehiyo. So ang ibig niyong sabihin? Oo, high school lang natapos ko. Salat kasi sa buhay yung mga magulang ko. Kaya eto, kinailangan ko magtrabaho para sa pamilya ko. Ako na lang kasi inaasahan ng mama at papa ko eh. Nako Ate Rosalie, wag na po kayong malungkot. Isipin niyo na lang po na hindi natin makikilala ang isa't isa kung nakapagtapos kayo sa pag-aaral, di ba? Kung sa bagay. Alam mo, nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko. Ate naman, anong alaga? Ginawa mo na naman akong bata niyan eh. Magka-college na po ako. Basta. Nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko kasi sobrang bait nyo ng mama mo sa akin. Nako, deserve na deserve niyo po yan kasi ganun rin naman kayo sa amin eh. Eto lang ang sasabihin ko sa'yo Sana makinig ka. Ano po yun? Ipagpaliban mo na muna yung boyfriend na yan, okay? Ate naman eh. Seryoso ako. Marami akong naririnig na kwento na maraming bata ang hindi nakakatapos ng pag-aaral kasi maagang nabubuntis o di kaya nagtatanan. Ibahin niyo po ako kasi wala po sa wishlist ko ang mabuntis. Si ate talaga para na po kayong si mama. Naninigurado lang kasi sigurado ko na akong sisisihin ng mama mo kung sakaling may mangyaring masama sa'yo. Kawawa naman ang mama mo kung sakasakali. Nasa ibang bansa siya nagpapakahirap. Tapos mabubuntis ka lang, 'di ba? Ay nako, ewan ko po sa inyo. Basta ako, hindi na ako makapaghintay sa darating na pasukan. Ay, siya nga pala ate. Thank you Thank you saan? Thank you kasi sinamahan mo ako na mag-enroll noong nakaraan. Ano ka ba? Wala yun. Kung gusto mo sunduin pa kita araw-araw eh. Ay ate, OA ka na Oh, bakit? Ayaw mo ba? Ano ba naman yan? Dito na lang po kayo sa bahay. So kinakahiya mo ko, porket katulong mo lang ako, ganun ba yon? Hindi naman sa ganon. Kung ganon, ba't tayo mo sunduin kita? Tinatanong pa ba yan? Wala na ako sa high school, no? College na po ako at kailangan ko nang maging independent. Naks, magka-college ka lang, may pa-English ka nang nalalaman. Siyempre naman! Uy, kung may free time ka, turuan mo naman ako ng mga tinuturo sa college. Nang sa ganun maramdaman ko rin na nakapag-college ako. Don't worry ate, I got you! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Alam niyo po, ang dami niyo nang sinasabi. Sabayin niyo na nga lang ako kumain dito, gutom lang yan eh. Mauna ka na, busog pa ako. Ay, ang taray! Sure na ba yan? O sige, kayo din, ubusin ko na lang tong bacon na niluto nyo. Bango-bango pa naman, oh. Ay, nagbago na nga pala isip ko. Ang dami niyong arte-ate, kakain ka rin naman pala. Mapilit ka eh. Para sa akin ay parang kapatid o nanay na si Ate Rosalie Papadudut. Nagkakasundo kami sa lahat ng bagay at sobrang saya ko na dumating siya sa buhay ko. Dahil kay Ate Rosalie ay nagkaroon ng kulay ang buhay ko. Mas lalo pang natuwa si Mama tuwing nagvi-video call kami kasi nakikita niya kung gaano kami kasaya ni Ate Rosalie. Masaya si Mama dahil parang pamilya na rin si Ate Rosalie sa amin at ganon din kami sa kanya. Sa totoo lang, Papadudot ay sobrang swerte namin dahil pakiramdam ko ay higit pa siya sa isang kasambahay o yaya. Ang totoo po niyan ay hindi ko na gaanong nararamdaman ang puwang na iniwan ni Mama dahil nandyan palagi si Ate Rosalie na laging sumusuporta at kasama ko sa pang-araw-araw. Parang siya na ang pumuno sa puwang na iniwan ni Mama noong mga panahong yon. Siya ang naging kakampi ko, kaibigan at tagapag-alaga sa lahat ng oras. Pero syempre kahit na ganoon ay nami-miss ko pa rin naman si Mama. Halos 3 beses sa isang linggo
ay tumatawag at nakikipag-video call siya kay Ate Rosalie at sa akin para kumustahin kami at para malaman kung ano ang nangyayari sa buhay namin. Kaya kahit malayo si Mama ay ramdam pa rin namin ang pagmamahal at pag-aalaga niya sa amin. Lumipas ang ilang linggo at mas lalo lamang akong na-excite sa unang araw ko sa klase. Noong high school, hindi ako masyadong napapansin ang mga kaklase ko at wala akong mga kaibigan. Pero ngayon nag-college na ako ay ramdam ko na pwedeng magbago ang lahat ng yon. Nang dumating ang allowance na pinadala ni Mama, sinamahan ako ni Ate Rosalie sa mall para mamili ng mga bagong gamit para sa eskwela. At dahil mahal na mahal ko si Ate Rosalie, syempre binilhan ko rin siya ng mga bagong damit. Ganon kami ka-close, Papa Dudut. At makalipas ang ilang linggo, dumating na rin ang pinakahihintay kong araw. Ang first day ko sa college. Sobrang namangha ako sa laki at ganda ng mga classrooms namin. Hindi ko inakala na mas malaki pa ito kumpara sa mga naging classroom ko noong high school. Tahimik lamang ako noong unang araw ko sa college dahil ayokong magpaka-trying hard para lamang makisabay sa iba. Sa halip ay taimtim ko na lamang na ipinagdasal na sana may lumapit sa akin at maging kaibigan ko sa araw na yon. At noong nag-lunch break na kami, parang sinagot na nga ng tadhana ang dasal ko dahil habang kumakain ako ng mag-isa sa cafeteria, may lumapit sa akin at nagpakilala. Si Karen. Hi girl! Ako nga pala si Karen. Ikaw yung kaklase ko sa math, diba? Oo. Hello, Alicia nga pala. Nice to meet you, girl. Nice to meet you too. Halika, sabayan mo na akong kumain. Ay, pasa ko dyan. Diet kasi ako for today's video eh. Anyway, nilapitan kita dito kasi mukha kang mabait at approachable. Thank you. Ikaw din, hindi ka lang maganda. Mukha ka pang cool kid. Aba, syempre naman. Tingnan mo nga tong school na to, ang daming haggard at tsaka. Ay, sorry. Hoy, huwag ka magalit. Hindi ka kasali doon ha. Hindi ikaw yung tinutukoy ko. Ano ka ba? Okay lang. Anyway, pagkatapos mong kumain dyan, may one-time limited offer ako just for you. Ha? Ano naman yun? Open-minded ka ba? Ano ba yan? Hindi kita maintindihan? O siya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tatapatin na kita. Okay? Naghahanap ako ng makakabonding. May bar kasi ako na gusto kong puntahan eh, at naghahanap ako ng kasama. Bar? Ibig mong sabihin umiinom ka na? OMG! Huwag mo sabihin hindi ka pa nakakainom. Parang ganun na nga. Di bale, sabi nga nila, there's always a first time to everything. Di ba? Pasensya ka na ha, pero mukhang hindi kita masasamahan dyan. Girl naman! Huwag kang killjoy. Samahan mo na ako. Sige na naman oh. Simulat sa pool kasi hindi pa ako nakakainom ng alak. Paano kung may masamang mangyari sa akin? Alicia, tingnan mo ako ng maigi. Matagal na akong umiinom. Mukha bang may masamang nangyari sa akin? Wala naman, diba? Tsaka isa pa, sabay naman tayong pupunta dun eh. Hindi kita iiwan, promise. O siya, sige na nga. Magkita na lang tayo pagkatapos ng klase. Ano? Pagkatapos ng klase? Oo, bakit? Huwag kang magpatawa. Haggard at uugod-ugod na tayo kung aantayin pa natin na matapos yung araw na to. So, ibig mong sabihin? Oo, pagkatapos mong kumain dyan, aalis na tayo. Naku, pero ayoko mag-cutting classes. Ang OA mo naman. Ngayon lang naman natin gagawin to eh. Maniwala ka sa akin, hindi ka babagsak. Tsaka isa pa, first day of classes ngayon. Puro introduce yourself lang ang maririnig mo ngayong araw na to. Alam mo ikaw, bilib din ako sa tapang mo eh. So, ibig sabihin yan, pumapayag ka na? Ay, oo na. Ay, ayan, sa wakas! Pero ngayon lang natin gagawin to ha. Pangako yan. Pero sandali lang, bukas na ba yung bar na sinasabi mo?
Girl, 24 hours yun. Pero yun nga lang, yung sayawan at disco mamayang gabi pa. Pero okay lang yun. At least buong hapon tayong magiinuman at magchichikahan habang hindi pa nagsisimula yung sayawan, diba? Kung sa bagay. Ay nga pala, Alicia. May ipapakiusap sana ako sa'yo. Ano yun? May extra ka ba dyan? Ha? Kailangan ko kasi ng pera eh. Sige na naman please. Saan mo naman gagamitin? Bibili ako ng Yossi. Ano? Naninigarilyo ka? Oh, ba't mukhang gulat na gulat ka dyan? Walang basagan ng trip. Sige na naman, kahit barya lang. Hindi pa kasi ako nakakapag-withdraw ng pera eh. Ay, sige na nga. Ay, ayan! Perfect! Excited na ako. Bilisan mo na kumain dyan. Pagkatapos kong kumain sa cafeteria, bumili muna kami ni Karen ng Yossi sa isang convenience store bago kami dumiretso sa bar na sinasabi niya. Sobrang kinabahan ako noon, Papa Dudut, dahil ni minsan ay hindi ko pa nasubukang mag-cutting classes o uminom ng alak. Matagal ko na pong ipinagdarasal kay Lord na sana'y magkaroon ako ng mga tunay na kaibigan at hindi na ako maging loner. Pero hindi ko inakala na ang magiging kaibigan ko ay isang taong mahilig uminom at manigarilyo. Unti-unti niyang naipakilala sa akin ang mga bagay na dati ay hindi ko inaasahan na susubukan ko. Pagdating namin ni Karen sa bar, bumili kami ng 2 bucket ng beer. Nung nagkaroon na ako ng amats, pakiramdam ko ay mas lalo kong nai-enjoy ang lahat. Parang mas nag-relax ako at mas komportable. Kaya naman tuloy-tuloy lamang kami ni Karen sa pag-inom hanggang sa pareho na kaming tuluyang nalasing. Nagsimula na rin kaming sumayaw sa bar ng gabi na yon. Nagsinungaling ako kay Ate Rosalie nung mga panahong yon. Nag-text ako sa kanya at sinabi ko na nasa coffee shop ako. Pero ang totoo niyan, nandun kami ni Karen sa bar, umiinom, sumasayaw at nakikipag-usap sa mga cute boys. Nang umuwi ako sa bahay ng gabing yon ay nakatulog na si Ate Rosalie. Kaya dahan-dahan akong pumasok sa kwarto ko at kinabukasan ay nagpanggap akong walang nangyari at mukhang hindi rin naman nagduda si Ate Rosalie sa akin. Akala ko isang gabi lamang yon ang kasiyahan. Pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon, Papa Dudut. Unti-unti ay naging madalas ang pagkakating classes ko para samahan si Karen sa mga gimmick niya. Halos gabi-gabi na kaming sumasayaw at nalalasing sa bar, Papa Dudut. Unti-unti ay hindi ko na nabibigyan ng sapat na pansin ang pag-aaral ko dahil unti-unti na akong nalulubog sa buhay na puno ng bisyo at mga panandaliang kasiyahan kasama ng bago kong kaibigan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas ang mga buwan, hindi lang pag-inom ang bisyong natutunan ko, kundi pati na rin ang pagyoyosi at sa puntong ito ay halos bagsak na ang mga subjects ko sa eskwelahan at bihira na akong pumasok. Pero syempre inilihim ko ito kay Mama at kay Ate Rosalie. Akala nila ay nasa school lamang ako buong araw o kaya naman ay gumagawa ng project kasama ang mga kaklase ko. Pero ang totoo ay halos buong araw ako na nasa mga club at mga bar kasama si Karen. Grabe talaga ang impluwensya ni Karen sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko na nadala ako sa lahat ng mga bisyo niya dahil hinahangaan ko siya. Maganda si Karen at palaging may kumpiyansa sa kanyang sarili. Kaya naman habang tumatagal ay napapansin ko na palagi ko na siyang ginagaya. Hindi lang sa mga bisyo niya, kundi pati na rin sa paraan ng kanyang pagsasalita, kilos, at pati na rin sa kanyang pananamit. Nagagawa rin ni Karen ang mga gusto niyang gawin dahil parehong nasa abroad ang mga magulang niya. Tulad ko ay pinapadalhan lamang siya ng allowance ng mga magulang niya kaya malaya kaming dalawa na gawin ang mga bagay na gusto namin ng walang nakakaalam
kabilang na dito ang pagyoyosi. Nung una, hindi ko talaga nagustuhan ang lasa ng sigarilyo. Ubo ako ng ubo noong mga panahon na yon at pakiramdam ko ay aatakihin ako ng hika. Pero habang tumatagal ay nasanay ako at unti-unti kong nagustuhan ang pagyoyosi. Lalo na kapag may kasamang beer. Halos araw-araw na kaming nagyoyosi ni Karen kaya naging parte na rin po ito ng routine namin. Noong time na yon, inggit na inggit ako kay Karen dahil umuupa siya ng apartment at wala siyang ibang kasama kasi nasa ibang bansa nga ang mga magulang niya. Samantalang ako ay kailangan ko pang mag-ingat at ilihim ang lahat kay Ate Rosalie. Alam ko kasi na kapag nalaman niya na hindi na ako nag-aaral ng maayos at natuto na akong uminom at manigarilyo, panigurado na makakarating po ito kay Mama. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong gumaling sa paglilihim at pagpapanggap kay Ate Rosalie para hindi niya malaman ang katotohanan. At eto pa, may isa pa akong chika. Isplok mo na yan, Day! Alam mo ba, nung nasa high school pa ako, pumasok ako sa classroom na nangangamoy yosi. Totoo ba? Oo! At eto yung exciting na part. Ano? Yung mga kaklase kong lalaki yung pinagbintangan ng teacher. Hala, kawawa naman pala. Paano ba naman kasi? Mukha kasing sanggano yung mga lalaki kong kaklase. Kaya ayun, sila tuloy yung napagbintangan na naninigarilyo. Bruha ka nga talaga ng taon. Grabe, hindi ka na naawa. Anyway, change topic na nga lang. So, totoo ba yung sinabi mo na may chimay ka sa bahay nyo? Ang lakas mo maka 12 years old girl ha. Grabe ka naman. Gusto kasi ni Mama na may makasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Yun lang yun. Whatever. Wala ka pa rin independence. Pero at least may nag-aasikaso ng mga gawaing bahay, di ba? Kahit na. Sabihin mo nga sa akin, malaya ka bang nakakapagyosi sa bahay nyo? Hindi. Mismo, kasi may chimay ka. Tingnan mo ko, malaya akong nagagawa ang lahat ng gusto kong gawin kasi mag-isa lang ako. Kahit ubusin ko pa yung isang kahan ng sigarilyo sa kwarto ko, walang makakapansin at walang magagalit kasi may freedom ako. Oo na, nagyayabang ka na naman. Eh di ikaw na yung may freedom. Ay naku girl, kung ako sa'yo, kausapin mo yung mama mo na paalisin na yung si... Sino ulit yun? Si Ate Rosalie. Oh yun, si Chimay. Ay hala, teka lang. Oh, ba't mukhang hindi ka mapakali dyan? Kailangan kong tawagan si Ate Rosalie. Baka magtaka mamaya yun kung bakit hindi pa ako nakakauwi. Ano ba naman yan? Nakakaloka. Shh, ito na. Alicia, gabing-gabi na. Hindi ka pa ba uuwi? Ate, pasensya na ha. Pero may kailangan pa kasi akong tapusin na project eh. Oy, napapansin ko na napapadalas na yung project na yan ha. Sigurado ka bang yan ang inaasikaso mo? Baka mamaya kung saan ka na nagpupunta ha? Akin na. Ha? Bakit? Ako na bahala dyan. Ibigay mo na lang sa akin yung cellphone. Ako nakakausap dyan. Sige na nga. Oh, eto. Hello po? Sino to? Si Karen po to, kaklase ni Alicia. Kayo po ba si Ate Rosalie? Oo, bakit? Naku, Ate Rosalie, pasensya na po kayo ha. Pero nasa coffee shop po kasi kami ni Alicia eh. May tinatapos lang kami na project. Ganun ba? Gusto niyo ba sunduin ko na lang kayo dyan sa coffee shop? Ay naku po, wag na. Nakakahiya naman. Wag po kayo mag-alala. Uuwi na rin po kami mamaya. Sige, basta mag-ingat kayo. Okay po, bye! Hala? Ang bilis mo naman napaniwala si Ate Rosalie. Ako pa ba? Ang dami kasing sinasabi ng chimay mo eh. Panira ng trip. Kaya ayan, ginawan ko na ng paraan. So ano, hindi ka man lang ba magte-thank you sa akin? Salamat. OMG, ayan na! Magsisimula na yung sayawan! Wait lang girl! Bago tayo sumayaw, yosi naman muna tayo sa labas oh. Sige na nga! Dala mo ba yung lighter mo? Ay wala, pero may posporo ako. Halika na nga!
Nang mga panahong yon ay sobrang na-enjoy ko talaga ang pagkakaibigan namin ni Karen. Noong high school pa lamang ako, Papa Dudut, nilalayuan ako ng mga tao at halos walang nakikipag-usap sa akin, pero nang makilala ko si Karen, pakiramdam ko po ay nagbago ang lahat. Para na rin ako naging cool kid. Ramdam ko na may kasama na ako at may taong tumatanggap sa akin. Pero Papa Dudut, natapos din ang masasayang araw na yon dahil halos binagsak ko na lahat ng subjects ko sa school. Alam kong kapag nalaman ito ni Mama at ni Ate Rosalie ay tiyak na maghahalo ang balat sa tinalupan. Kaya agad akong lumapit kay Karen para maghanap ng karamay. At hindi na rin ako nagulat nang malaman ko na ganon din ang sitwasyon ni Karen sa eskwelahan. Puro bagsak din ang grades niya at wala itong naipasa na subject. Pero ang kinagulat ko lang talaga ay mukhang hindi man lang nabahala si Karen sa dami ng subjects na ibinagsak niya. Dito na niya inamin na may kakilala siyang marunong mag-photoshop ng school records. Ngunit may kapalit na malaking halaga. Agad ako nagpatulong sa kakilala niya at nagawa rin itong i-photoshop ang mga grades ko. Ipinakita ko ang peking school records kina Mama at Ate Rosalie at sobrang natuwa sila sa akin. Pero ang hindi nila alam, lahat ng yon ay isang malaking kasinungalingan lamang. Aaminin ko, Papa Dudut, na sobrang nakonsensya ako noon, lalo na nang padala si Mama ng pera para sa enrollment ko sa paparating na second semester. Ang hindi niya alam ay magiging irregular student na ako dahil uulitin ko ang lahat ng subjects na nabagsak ko noong first semester. Habang tumatagal ay mas lalo lamang akong na-stress sa mga pinagdadaanan ko, kaya nagsimula akong magyosi sa kwarto ko para maibsan ang kaba ko kahit papaano. At para naman matakpan ang amoy ng sigarilyo, bumili ako ng iba't ibang pabango, perfume, air freshener at scented candle. At para hindi maamoy ni Ate Rosalie ang usok ay tinatakpan ko pa ang ilalim ng pintuan ng kumot para hindi lumabas ang amoy, Papa Dudut. Alicia! Lumabas ka na dyan! Kumain ka na! Sige po, sandali lang! Yun. Usok! Masama na pinaghihintay yung grasya. Halika na! Andyan na po! Pambihira ka talagang bata ka. Ba't ang tagal mo lumabas ng kwarto, ha? Pasensya na po. May pinapanood lang kasi akong teleserye. Kumain ka na dyan. Pinagluto kita ng adobo. Ay, salamat. Sige, dyan ka na muna. Maglilinis na muna ako. Alicia! Ay, Ate Rosalie naman! Kung makasigaw, kala mo na sunugan. Bakit ba? Ano ba kasi yon? Bakit may mga upos ng yosi sa basurahan mo, ha? Patay! At kailan ka pa natutong manigarilyo, ha? Ano? Magsasalita ka, isusumbong kita sa mama mo. Ate, nagmamakaawa ako sa'yo. Please, sana naman wag makarating to kay mama. Oh, inaamin ko na. Nagyosi ako. Ano ka ba naman, Alicia? Hindi mo ba alam na yung mga ganitong klaseng bisyo, dadalin mo yan hanggang sa pagtanda mo? Maniwala ka sa akin, ikakapahamak mo lang yung pagyosi mo kung ipagpapatuloy mo yan. Oo na, promise. Hindi ko na po talaga uulitin. Sigurado na ba yan? Oo, pangako. O siya, sige. Sige na, kumain ka na doon. Mamaya na lang ako kakain. Dito na muna ako. Sige na po. Ay, kung ganun ako na lang muna lalabas ng kwarto mo. Kailangan ko na malamig na tubig. Bigla ako na high blood sa'yo. Ay, naku, paano ba to? Nasaan na ba yung cellphone ko? Ito.
Ate Rosalie na nagyoyosi ako. Ang tanga mo naman, girl. Paano naman niya nalaman, Aber? Hindi ko naman kasi akalain na halongkatin niya yung basurahan ko dito sa loob ng kwarto eh. Yan ang problema sa mga chimay na yan eh. Masyadong pakialamera. Ako, yan ang nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh. Mamaya mo na ako sermonan. Hindi ka nakakatulong eh. Teka nga lang, ba't mo ba kasi ako tinawagan ha? Ano naman kinalaman ko kung nahuli ka ng chimay mo? Ewan, hindi ko na alam. Basta natataranta ako. Ano ba kasi talaga ang problema mo ha? Sinabi ba niya na magsusumbong siya sa mama mo? Ayun na nga, mukhang wala namang siyang balak na magsumbong. Pero, ewan ko ba, hindi pa rin ako mapakali eh. Kasi sigurado ako na anytime pwede niya akong isumbong kay mama. Hello? Andiyan ka pa ba? Oo! Malahimik ka nga muna. Nag-iisip na nga ako. O ano, may naisip ka na ba? Shucks, may naisip na ako. Alicia girl, eto makinig ka. Eto ang gagawin mo. Kunin mo yung cellphone ng chimay nyo at ilublob mo sa tubig para hindi niya mahalata na may sumira ng cellphone niya. Nang sa ganon, hindi na rin siya makakapagsumbong sa mama mo. Ayoko nga! Girl, pag nagsumbong yan sa mama mo, ikaw ang madedehado dito. Sige ka, ikaw rin. Pero kailangan ko ba talagang sirain yung cellphone niya? Ang dami mo namang arte. O siya, eto na, mag-iisip pa ako. Karen, paano kaya kung pakiusapan ko na lang si mama na paalisin si Ate Rosalie? Wow ha, sobrang original ng plano mo. Parang narinig ko na yung dati pa. Teka lang, saan ko nga ba huling narinig yan? Ay, oo nga pala, sa akin nga pala mismo galing yung suggestion na yun, no? Kaloka ka. Girl, dati ko pa sinasabi sa'yo na masasakal at mawawalan ka lang ng freedom kung kasama mo sa iisang bahay ang chimay nyo. Pero sigurado kung hindi pa alisin ni mama si Ate Rosalie ng ganun-ganun na lang. Wait, alam ko na. Ano? Kailangan nating siraan yung chimay mo para yung mama mo na mismo magpaalis sa kanya. Kailangan pa talaga natin siyang siraan? Alam mo, ikaw ang dami mong arte. Oo, eto, makinig ka. Pagmumukain nating magnanakaw yung chimay mo para mawala ng tiwala yung mama mo sa kanya. Pero Karen... Naaalibad para na ako sa'yo. So ano, gagawin mo ba o hintayin na lang natin na isuplong ka ng Rosalie na yun sa mama mo? Sige na nga! Okay, ganito, makinig ka. May naisip si Karen na plano kung paano namin mapapatanggal sa trabaho si Ate Rosalie. Sabi niya ay dapat naming pagmukaing magnanakaw si Ate Rosalie para kusa na siyang sisitahin ni Mama. At para mangyari yon ay kailangan daw ilagay ko ang mga importanteng gamit ko tulad ng laptop at wallet sa bag ni Ate Rosalie. At kailangan ko raw itong i-video para maipakita kay Mama. Naniniwala si Karen na magiging epektibo ang plano dahil hindi pa nag-iisang taon mula nang mamasukan si Ate Rosalie sa amin. At tiyak daw na masisira ang tiwala ni Mama sa kanya. Hindi ako sumang-ayon sa suggestion ni Karen kasi alam kong naghahanap buhay lamang si Ate Rosalie. Oo, may mga nagawa akong kalokohan at kabalastugan pero hindi ko na. Hindi ako masamang tao at hindi ko kayang gawin yon. At hindi ko kayang sirain ang hanap buhay ng iba. Kaya sinabi ko kay Karen na hindi ko na itutuloy ang plano namin. Lumipas sa mga araw at mukhang naging okay na naman ang lahat. Hindi na nagsumbong si Ate Rosalie tungkol sa pagyoyosi ko pero patuloy pa rin kami ni Karen sa pagkakating classes at pagpunta sa mga bar at club. Nang mga panahong yon ay gusto ko na talagang magbago pero hindi ko talaga kayang tanggihan si Karen. Kapag niyayaya niya akong uminom at magyosi kasi nai-enjoy ko naman siyang kasama. At isa pa ang hirap aminin kina Ate Rosalie at Mama na nabagsak ko lahat ng subjects ko noong first semester. Kaya naging irregular student na ako sa second semester. Kaya tuwing naiisip ko yon ay napapayosi at napapainom na lamang ako para makalimutan ko ang mga problema ko. Hindi ko talaga napapansin na unti-unti kong sinisira ang sarili ko ng mga panahong yon. At habang tumatagal, mas lalong dumarami ang tukso sa akin para gumawa ng masama.
Lalo na noong nahuli ako ni Ate Rosalie na nagyoyosi sa kwarto. Nang araw na yon ay nagbanta siya na isusumbong na niya ako kay Mama. At dito na talaga ako kinabahan, Papa Dudut. Para na akong masusuka sa nerbiyos ng mga panahon na yon at doon ko na napagtanto na gusto ko talagang isalba ang sarili ko. Kailangan ko nang kumilos sa lalong madaling panahon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagawa ko ang isang bagay na hindi ko akalain na magagawa ko. Palihim kong nilagay ang mga gadgets at wallet ko sa maleta ni Ate Rosalie. Nang nagkausap na si Ate Rosalie at si Mama, binaligtad ko ang kwento. Sinabi ko kay Mama na sinisiraan lamang ako ni Ate Rosalie at matagal na niya akong ninanakawan. Ipinakita ko kay Mama ang maleta ni Ate Rosalie at doon nakita ni Mama ang mga gadgets at wallet na ako lang din mismo ang naglagay. Mariin namang itinanggi ni Ate Rosalie na may kinalaman siya sa pagkuha ng mga gamit ko. Pero hindi siya pinaniwalaan ni Mama. Nang matapos ang video call, namumula sa kakaiyak si Ate Rosalie at hindi na niya ako nagawang kausapin. Mas pinaniwalaan ako ni Mama dahil ilang buwan pa lamang ang nakakalipas simula nang namasukan si Ate Rosalie sa amin. Kaya mas naging kapanipaniwala ang kwento ko tungkol sa pagnanakaw niya. Ginawa ko po ang lahat ng yon dahil ayokong masira ang relasyon ko kay Mama. Aaminin ko na sobrang bigat sa puso ko at sobrang nakokonsensya ako sa ginawa ko na pagmukhaing magnanakaw si Ate Rosalie. Pero pakiramdam ko ng mga panahong yon ay wala na akong ibang choice. Mahal ko po si Ate Rosalie pero mas pinili kong iligtas ang sarili ko para hindi ako masira kay Mama, Papa Dudut. Ate Rosalie? Alicia! Paano mo nagawa sa akin to, ha? Ate... Huwag mo akong maate-ate! Kasi kung ate ang tingin mo sa akin, hindi mo magagawa yung ginawa mo sa akin. Pinagkatiwalaan kita, Alicia. Parang pamilya na yung tingin ko sa'yo, pero hindi ko akalain na yung taong tinuring kong pamilya, siya rin pala yung tatraitor sa akin. Ate, I'm sorry. Pero wala na akong choice eh. Anong ibig mo sabihin na wala kang choice, ha? Nagbabalak ka kasing sabihin kay Mama yung tungkol sa pag-iyosi ko. At kung hindi ko ginawa yung ginawa ko sa'yo, malamang ako yung masisira kay Mama. Kaya mas ginusto mo na ako yung masira sa mama mo, ganun ba yon? Alicia, alam mo kung gaano kami kasalat sa buhay. Ako na lang ang inaasahan ng mga magulang ko. Ngayong sinisanti na ako ng mama mo, hindi ko na alam kung saan ko kukunin yung pera para sa pampaopera ng papa ko. Pampaopera? Anong ibig niyong sabihin? May katarata yung papa ko, Alicia. At pinag-iipunan ko na yung pampaopera niya kasi pwede niya tong ikabulag. Pero ngayon na wala na akong trabaho. Hindi ko na alam kung may pag-asa pa na makakita ng maayos yung papa ko. Hala ate, I'm sorry. Hindi ko alam. Pues ngayong alam mo na. Babawiin mo na ba sa mama mo lahat ng mga kasinungaling yung pinagsasabi mo tungkol sa akin? Kung ganon, wala na tayong dapat pag-usapan pa. At huwag kang mag-alala kasi matutupad na yung hiling mo. Aalis na ako dito sa Makalawa. Hinihintay ko na lang yung huling sahod ko at yung kasambahay na tinawagan ng mama mo para pumalit sa akin. Ate, sorry talaga. Bakit? Magagamot ba ng sorry mo yung papa ko? Hindi naman, di ba? Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginagawa mo ng maayos yung trabaho mo pero napagbibintangan ka sa isang bagay na hindi mo namang ginawa? Sige na, Alicia, umalis ka na bago ko tuluyang makalimutan na may pinagsamahan tayo. Pero ate... Sige na! Umalis ka na!
Nasaan ba si Karen ngayon? Kailangan na kailangan ko siya. Girl, kumusta ka na? Nagawa ko na yung gusto mong mangyari. Ay, sandali lang naman. Kung makapagsalita ka, bakit parang kasalanan ko? At teka lang, hindi kita maintindihan, girl. Ano ba kasing tinutukoy mo, ha? Pinagmukha ko magnanakaw si Ate Rosalie. May papalit na sa kanya sa makalawa. Ano ba naman yan? Napalayas na nga natin yung simay mo pero may asungot na naman na papalit. Pero di bali na lang. At least, hindi na malalaman ng mama mo na nagyoyosi ka, diba? Kung sa bagay. Teka lang, girl. Diba sabi mo, nawalan na ng tiwala yung mama mo dyan sa chimay nyo? Oo, bakit? Eh kung ganon, bakit hindi pa yung pinapalayas na mama mo? Ewan ko. Ayaw niya siguro na naiiwan ako mag-isa dito sa bahay. Sobrang sweet naman pala ng mother dear mo, pero no offense ha, ako nasasakal para sa'yo. Kawawa ka naman pala, girl. Huwag na nga natin pag-usapan to. Relax ka lang. Ito naman masyadong high blood. Pasensya ka na ha. Naiinis lang kasi ako sa sarili ko eh. Hindi ko kasi lubos akalain na magagawa ko pala yung mga bagay na ginawa ko. Pero ginawa mo na at wala ka na magagawa dun. Ganito na lang. Gusto mo bang mag-celebrate mamaya? Ha? Celebrate? Oo! Magse-celebrate tayo kasi sa wakas na force evict na yung chimay nyo. Saan mo gustong gumimik? Sagot kita. At sagot ko na rin yung Yossi. Wala ako sa mood. Eto naman. Gusto mo bang pumunta ako dyan? Dala na lang kita ng beer. At syempre, hindi mawawala ang Yossi. Tigi-isa tayo ng kaa. Gusto mo? Hoy, wag ka magkakamali na pumunta dito ha. Hindi pa nakakaalis si Ate Rosalie. Baka mamaya mabuking pa tayo niyan. Ipapahamak mo pa ako kung sakasakali. Ewan ko sa'yo, girl. Basta, tawagan mo na lang ako kung ready ka na ulit pumarty, okay? Kita-kits na lang sa school sa Monday. O siya, sige na. Bye! Lugmok talaga ako noon, Papa Dudut. Parang unti-unti na akong kinakain ng konsensya ko sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Kaya naisipan kong pumunta sa malapit na sari-sari store para bumili ng isang kahan ng Yossi at 3 litro ng beer. Umuwi ako kaagad at ininom ko ng mag-isa yung 3 litro ng beer sa kwarto ko habang naninigarilyo. Umasa ako na kahit papaano ay maiibsan ang bigat na nararamdaman ko. Pero sa halip na gumaan ay mas lalo lamang akong nalugmok at mas lalo lamang akong nakonsensya sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako masamang tao at hindi ko kayang manira ng ibang tao. Habang umiiyak si Ate Rosalie sa kabilang kwarto, hindi ko mapaniwalaan na dahil lang sa kagustuhan kong magkaroon ng matalik na kaibigan at maging cool kid ay nasira ko ang tiwala at pagmamahal ng isang tao na nagmamalasakit sa akin. Nagsimula akong uminom at nanigarilyo sa kwarto ko ng walang tigil. Halos hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Sinuot ko na lang rin yung headphones ko habang pinapalakasan ko ang tunog ng music. Nang maubos ko na ang 3 litro ng beer, nakatulog ako sa kama habang patuloy na tumutugtog yung headphones ko. Pero nagising akong bigla nang maramdaman ko na umiinit ang paligid ko. Akala ko nung una ay nananaginip lamang ako hanggang sa napansin kong pinagpapawisan ako. Doon ko na nga na-realize na hindi ko pala napapatay ng maayos yung huling sigarilyo na sinindihan ko. At dahil po dito ay nasunog ang trash bag sa basurahan at natupok ng apoy yung kortina ng kwarto ko. Nagpanik talaga ako noon, Papa Dudut. Sobra kasing bilis ng mga nangyayari sa paligid ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kaya kinuha ko yung cellphone ko at mabilis na lumabas ng kwarto habang nakatingin ako sa apoy na unti-unting kumakalat sa kortina ng kwarto ko. Hindi ko po maipaliwanag yung takot at kaba na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Biglang nag-freeze yung katawan ko habang tinitignan yung apoy na unti-unting kinakain yung kurtina sa kwarto ko. Bigla namang lumabas si Ate Rosalie mula sa kanyang kwarto
at kitang-kita sa mukha niya yung pagkabigla at pagkataranta noong makita niya ang apoy sa kwarto ko. Mabilis po na kumilos si Ate Rosalie at pumunta sa CR para kumuha ng balde ng tubig at sinimulang patayin ang apoy na unti-unti nang lumalawak. Diyos ko, salamat po. Buti na lang naapula na yung apoy. Alicia, ayos ka lang? Mabuti na lang naagapan natin agad yung apoy. At mabuti na lang talaga walang masamang nangyari sa'yo. Hoy Alicia, magsalita ka nga. Namumutla ka na. Ano, ayos ka lang ba? Ate Rosalie, I'm sorry. Tama na yan. Hindi mo deserve yung ginawa ko sa'yo. Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, ligtas ka. Ate, mapapatawad mo pa ba ako? Ang totoo niyan, hanggang ngayon masama pa rin yung loob ko sa ginawa mo sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun na kinamumuhian na kita. Siyempre, ayoko namang may masamang mangyari sa'yo. Ate, I'm sorry. Pangako ko, itatama ko na lahat ng pagkakamali ko. Sasabihin ko na kay Mama yung totoo na wala kang kasalanan. Na pakanako lang ang lahat-lahat ng ito. Talaga ba? Gagawin mo yon para sa akin? Ate Rosalie, niligtas mo yung buhay ko. At kung hindi dahil sa'yo, malamang pinaglalamayan na ako ngayon. Ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ate Rosalie, pwede ba kitang mayakap? Halika dito. Oo naman. Ate. Sorry talaga. Patawarin mo ako, please. Huwag kang mag-alala. Pinapatawad na kita. Nga pala, kailangan kong sabihin sa mama mo tong nangyari sa kwarto mo. Diyan ka lang ha, kukunin ko lang yung cellphone sa kwarto. Girl, ano ba? Hello? Karen? Asan ka ngayon? Tinatanong pa ba yan? Siyempre nandito ako sa palagi nating tinatambayan. So ano, nagbago na ba isip mo? Halika, join ka! Karen, kailangan ko ng kaibigan ngayon. Asus, ang drama-drama mo naman. O bakit? Hindi ka pa ba nakaka-get over dun sa ginawa mo sa chimay mo? Kalimutan mo na nga yun. Mag-move on ka na. Nasunog kasi yung kwarto ko. Karen, kala ko talaga mamamatay na ako. Teka lang, OMG, paano naman nangyari yan? Hindi ko napansin na hindi ko pa pala napapatay ng maayos yung yosi ko. At dahil lasing na lasing ako, hindi ko rin namalayan na nasusunog na pala yung garbage bag. Teka lang, uminom ka nang hindi ako kasama? Ano ba naman yan, Karen? Parang awa mo na, puntahan mo na lang ako dito, please! Girl, I'm sorry, pero ang daming cute boys dito sa bar. Sayang at wala ka eh. Karen, ano ba? Utang na loob naman, makinig ka naman muna sa akin! Hoy, ang kapal ng mukha mo para sigawan ako ah. Ano ba problema mo ha? Ang problema ko, hindi ka marunong makinig! Ang kitid-kitid ng utak mo! Ako? Makitid ang utak? Bakit? Kaninong kwarto bang nasunog dahil sa sarili niyang katangahan? Hindi ba't kwarto mo? Talaga ba, Karen? Ngayon mo ba talaga ako pagsasalitaan ng ganyan? Bad trip ka eh. Kita nagsasayo yung tao dito. Panira ka ng amats. Alam mo, kung kaharap lang kita ngayon, malamang kanina pa kita nasampal. At kung kaharap lang kita dito ngayon, malamang kanina pa kita sinabunutan. Huwag mo ako susubukan, Alicia. Ang kapal ng mukha mo para sigaw-sigawan ako. Hoy, FYI lang ha, hindi mo ako chimay. Anong klaseng kaibigan ka, ha? Wala ka na ba talaga natitirang awa? Awa? Paano ko maaawa sa'yo? Tatanga-tanga ka. At isa pa, kasalanan mo rin naman yung nangyari sa'yo, kaya manigas ka dyan. Sa susunod na makita kita,
Maganda ka kasi susunugin kita ng buhay. Ay girl, wag kang ganyan. Pasok sa death threat yung mga pinagsasabi mo sa akin. Baka kasuhan kita, sige ka. Talaga ba? Paano kaya kung sabihin ko sa school yung ginagawa mong pamimeki ng records? Sigurado ako ma-expel ka at makakarating sa mga magulang mo yung kabulastugang ginagawa mo. Kung makapagsalita ka, akala mo naman ang linis-linis mo. Nakinabang ka rin naman dun ah. Hindi mo na pwedeng gamitin yan laban sa akin kasi simula sa araw na to, itatama ko na lahat ng mga pagkakamali ko. Mga pagkakamaling nagawa ko nang dahil na rin sa mga panunulsol mo sa akin. Bahala ka na nga sa buhay mo. Diyan ka na nga. Wala kang kwentang kaibigan! Pagkatapos noon, Papa Dudut, na-realize ko talaga kung gaano kaikli ang buhay at hindi natin alam kung kailan po ito matatapos. Kaya naman minabuti kong itama ang lahat ng pagkakamali ko. Nang sinabi ni Ate Rosalie kay Mama na nasunog ang kwarto ko ay sobrang nagulat si Mama. Pero nagpapasalamat siya dahil pareho kaming ligtas ni Ate Rosalie. Sa mga oras na yon ay inamin ko na rin kay Mama ang lahat, yung pag-inom ko ng alak, yung pamimeke ko sa school records, pati na rin yung pagyoyosi ko. At yun po ang naging dahilan ng sunog sa kwarto ko. Inamin ko rin kay Mama na sinet up ko lamang si Ate Rosalie para siraan siya. Galit na galit si Mama na mga oras na yon. At kitang-kita ko kung gaano siya na-stress sa mga inamin ko. Nakonsensya ako sa mga nagawa ko pero sa wakas, hindi ko na kailangang pang magtago o maglihim. Sa puntong yon ng buhay ko ay masasabi ko na may kalayaan ako. Kalayaang nagsimula dahil sa pag-amin ko sa katotohanan. Tinapos ko na rin po ang pagkakaibigan namin ni Karen pagkatapos ng huli naming pag-uusap. Wala na po akong naging balita sa kanya dahil pinalipat na ako ng school ni Mama at mula noon ay nawala na siya ng tiwala sa akin kaya mahigpit na niya akong pinababantayan kay Ate Rosalie. Pero kahit na ganoon pa man ay masaya ako dahil magkasama pa rin kami ni Ate Rosalie hanggang ngayon. Nasa college pa rin po ako at kumukuha ng kursong education. Sa awa ng Diyos ay naipapasa ko ang lahat ng subjects ko at hindi na ako bumalik pa sa buhay na puno ng bisyo at kasinungalingan. Papa Dudut, dito ko na po tatapusin ang kwento ng buhay ko at sana po ay matanggap ninyo ang sulat ko na ito dahil sigurado akong pareho kaming matutuwa ni Ate Rosalie na marinig namin ang aming kwento sa radyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alicia. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin. Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly.
51 years old at nagtatrabaho bilang mananahe sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Eh, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat nung kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maganda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman? Eh kasi po wala naman po akong kahit na anong award na may regalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Eh akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po, Ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po, Ma. Kasi na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay, ako ang dapat na magpasalamat sa'yo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta, Ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral. Lalo na sa kolehiyo. Pangako po, Ma. Ako naman po ang babawi sa inyo. Papadudot nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop. Pero nang maging masela ng pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako. Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya,
kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, cancelled yung klase namin. Sakto ang uwi mo. Kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Grabe naman po mo, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo, ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ng banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Alam mo, kanina ko pa napapansin ha, parang napakasaya mo ngayon ha. May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi, hindi mahiyain tapos makulit, na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila, o kaya prutas at gulay mula sa tanim nila, o yung mga pagkain na siya mismo ang nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niya sa inyo. Oo, kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Ako po? Oo. Ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo? Kaklase mo ba yan? Hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin. Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka
Mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papadudot masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain, lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya na magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito. Papadudot, madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Kinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa'yo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa'yo. Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mommy ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po niya gawing business yun Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbibake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun. Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni mommy, tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business.
Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay Mami sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabi yan, tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, Ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan, para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya para kay Marlon. Naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut. Hoy, Selly! Mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku, sakto. May kasabay pala akong kumain. Nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak. Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi! Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka
May nililigawan na ngayon. Ay, talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalaga ang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo, mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, May. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin nyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niya makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung mukha. Tsaka yung labi niya namutla rin. Ay, hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon. Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Di nagsasabi lang po ako ng totoo, pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina. Yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle. Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man.
Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, Papa Dudut, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate ng uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, Papa Dudut. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Opo, maayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nang gigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako, kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya. Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagkulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak! Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka ng palaging tulala tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ng totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya. Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ma, ba't naman ganun? Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan? Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag.
hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi yung gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papadudod, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal, kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papadudot. Selly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Pia. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh. Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Selly. Dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. Tama na yan. Huwag kang magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang umiti ulit. Yun pala. Yun na ang muling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Selly, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon. Tita Selly? Giselle, anong ginagawa mo dito? Nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay? Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Selly, humilahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan ko ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala! Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan kanya.
O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Selly! Huwag mong itulak si Giselle! Umalis ka na dito! Selly! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan sa sakabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka Tita, na! sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, Tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Selly, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kalad ka rin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko. Kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa ring ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort. Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko Papadudot ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti. Na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papadudot, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yun nagawang suklayan ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon ng anak ko Papadudot sa kanya. Hindi man siya pumatay sa anak ko, para sa akin ay siya ang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan. At umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko Papadudot dahil sa pagkawala niya ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham at sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay. Naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly.
Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagsasama na mabuti at merong masama. Kaya nga importante na maging matalino tayo sa pagpili para sa huli ay wala tayong pagsisihan. Ikaw kabarangay, gaano kakahandang pagtiisan ng isang tao para lamang mapanatili ang inyong relasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad ko ay itago nyo na lamang sa pangalang Maureen. 34 years old at nagtatrabaho bilang supervisor sa isang private company sa Cavite. Ang totoo niyan ay kakadiscover ko pa lamang ng programa ninyong Barangay Love Stories simula ng magka-pandemic. At aaminin kong sobra po akong nagandahan sa kapapakinig. Dahil nakakapulot po ako ng mga aral at inspirasyon sa buhay mula sa mga storyang ibinabahagi ng ating mga kabarangay. Sa bagay, laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na bukod sa mga sarili nating experience, mahalaga po na matuto rin tayo mula sa ibang tao. Ako man ay may sariling karanasan at aral sa buhay na nais na ibahagi kaya nga ako sumulat dito. Marami rin po kasi akong pinagdadaanan, Papa Dudut. Bata pa lamang ay plinano ko na po ang buhay na dapat ay meron ako bago ako tumungtong ng 30 years old. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng parents ko ay nag-aral po akong mabuti at nagtapos. Dahil sa pagsisikap, tiyaga at pagdarasal ay nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Bukod doon ay nagkatotoo din po ang isa pang hiling ko sa Diyos. Matapos niyang ibigay sa akin sigab para maging karagdagang inspirasyon ko sa buhay. Hindi nga po nagtagal ay naging magkasintahan kami at nauwi ang lahat sa kasalan. Ay, nakakapagod naman ang araw na to. Sobrang traffic pa pauwi. Oh, darling, nandiyan ka na pala. Pakis nga. Mwah. Grabe, darling. Amoy isda ka naman. Amoy isda talaga ako. Katatapos ko lang magprito ng isda dun eh. Tara na sa mesa para makakain ka na. Sa itsura mo mukhang sumaba ka sa matinding gera eh. Hindi lang matindi. Sobrang tindi. Ay, pero teka, mamaya na tayo kumain. Papahinga muna ako dito sa sofa. Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot na sofa. Kung alam mo lang upong sexy na ako dun sa jeep kanina. Sinabi ko naman sa iyo na mag-taxi ka na. Usog ka, tatabihan kita. O ayan. Akin na yung mga binti mo, mamasahihin ko. Uy, grabe naman. Ayos lang. Upo lang ang katapat nito. At saka baka pagod yung mga kamay mo, darling. Mapasma ka pa. Wala namang kaso sa akin. Gusto ko lang makatulong ibsan yung nararamdaman mo. Tsaka, magaling kayang magmasahe tong kamay ko. Alam mo yan. Puro ka talaga kalokohan. Okay nga lang ako. Huwag ka na mag-abala. Maiba nga pala tayo. Kumusta naman ang araw mo dito? Ayun, okay naman. Nasira yung lababo kanina kaya inayos ko. Tapos nakapaglaban na rin ako at nakapagpatuyo. Mamaya ko na lang tutupiin yung mga damit natin pagkatapos natin kumain. Tapusin ko yun habang nanonood tayo ng TV. Naks naman, napakabait naman ang asawa ko. Mabait lang? O syempre masipag din. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Pero nakalimutan mo rin sabihin na gwapo. Ano ba yan? Namihasa ka naman yata. Ganun talaga. Pero alam mo, darling, sa totoo lang, nakakapagod din yung mga ginawa ko rito sa bahay. Kahit na mukhang kinaya ko at natapos ko, lawit pa rin ang dila ko. Ibang klase. Ayoko maging ganito hanggang tumanda ako. Alam mo naman na wala ka pang nahahanap na bagong trabaho, di ba? Hayaan mo, kapag may mapapasukan ka na, hindi mo na naman gagawin ang mga gawaing bahay na yan. Ngayon lang naman yan habang naghihintay pa tayo ng tawag mula dun sa mga kumpanya na inaplayan mo. Kung bakit kasi ang tagal-tagal nilang tumawag. Nakakainip din kayong maghintay ng maghintay dito sa bahay natin.
May iba namang tumatawag pero hindi mo pinupuntahan kapag ini-schedule ka ng interview, di ba? Di sana may trabaho ka na ngayon, darling. Kaya ako nga hindi pinupuntahan kasi alam kong pangit. Paano mo naman nasabi hindi mo pa nga pinupuntahan? Basta alam ko lang. Nagsisisi nga ako kasi nag-apply pa ako sa kanila eh. Kaya nga nitong nakaraan, nire-research ko muna ng husto yung company bago ko magpasa ng resume. Para kapag may schedule na ng interview, pupunta na lang ako. Kaso yun nga, kung kailan naman sigurado na ako sa kanila, mukhang sila naman ang alanganin sa akin. Basta, huwag ka lang mawala ng pag-asa na makakahanap ka rin ng trabaho na para sa'yo talaga. Hindi talaga. Alam mo iniisip ko, kawalan nilang isang tulad ko. Di ba magaling naman ako? Oo naman. Okay, Tams? Kaya kawalan talaga nila kapag di nila ako kinuha. Asset kaya ako sa mga kumpanya nila. Sa galing ko ba namang to? Oh, paano? Kain na tayo, darling. Medyo nagugutom na kasi ako eh. O sige, ako rin. Biglang nagutom at nadoble ang pagod ko. Papadudot, nagkakilala po kami ni Gab nang pareho kaming umattend sa birthday party ng common friends namin. And that time ay nagtatrabaho siya bilang insurance agent sa isang kilalang insurance company sa bansa. Guwapo, malakas ang karisma at sexy. Ganyan ko po siya i-describe. Mabait din po si Gab at hindi boring na kausap. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob matapos kaming ipakilala ng mga kaibigan namin sa isa't isa. May punto pa nga na tinukso pa nga nila kami kasi pareho kaming single ni Gab. Pero pinagtawanan lang po namin ang mga pang-aasar nila, papadudot. Dahil nga magka-vibes kami ay nagkapalitan na rin po kami ng numero at social media account. Tapos ay doon na po nagsimula ang pag-uusap namin na nauwi nga sa malalim naming samahan. Nang ikasal po kami ni Gab ay wala pong pagsidlan ang kasiyahang nadarama ko. Dahil para sa akin ay siya ng lalaking sagot sa gabi-gabi kong panalangin sa Diyos na makakasama ko sa pagbuo namin ng pamilya. Kaya lang bago pa lamang kami sa aming kasal nang subukin po ang aming pagsasama. Yon ay nang mawala ng trabaho si Gab at nahirapan siyang makapag-apply muli dahil sa pagiging pihikan niya. Nang mga panahon na yon ay nagkasundo kami na siya na lamang muna ang tatao sa maliit naming bahay dahil nagtatrabaho po ako. Nangako naman si Gab na pagbubutihin ang paghahanap ng trabaho habang nag-aasikaso sa bahay namin. Wala namang pong kaso sa akin ang pagiging house husband niya dahil wala pa po kaming anak. Nagkasundo kami na mag-iipon muna ng pera at i-enjoyin ang pagiging mag-asawa namin. Hindi nga nagtagal ay nagising na lamang ako isang araw na para bang gusto ko nang maging nanay. Doon ko kinausap si Gab na handa na ako sa pagkakaroon ng anak. Bagay na sinang-ayuna naman niya. That time, probationary na siya sa isang private company at tiwala naman siyang mareregular. At kahit papaano ay meron naman kaming naipon para sa pinaplano naming pamilya. Kaya po ginawa namin ni Gab ang makakaya namin para makabuo ng baby sa lalong madaling panahon. Ay, bakit negative na naman? Ano? Wala na ba talagang pag-asa? Oh, darling. Bakit nakasimangot ka dyan? Sinong hindi sisimangot? Tingnan mo nga itong result ng PT ko, oh. Negative na naman. Tingin nga. Oo nga, no? Ibig sabihin hindi ka pa rin buntis, darling. Ganun na nga. Nalulungkot lang ako. Pangilang PT ko na to. Pero ganun pa rin yung resulta. Bunga, akala ko pa naman this time makakabuo na tayo. Ginagawa naman natin ang lahat pero bakit parang ang hirap? Ay, hindi ko rin alam ang sagot sa tanong mo. Pero hayaan mo na lang siguro. Hayaan? Ano ibig mo sabihin na hayaan ko na lang? Hayaan. Yun bang kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Ikaw nang may sabi. Ginagawa naman natin ang lahat, di ba? Para makabuo tayo ng baby. Kaso mukhang hindi pa to yung time para magkaanak tayo, darling. Kaya ang suggestion ko, hayaan mo na lang. Nandun na tayo sa sinasabi mong hayaan. Kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin.
Kaso bakit parang ayos lang sa'yo? Ha? Ano pinagsasabi mo? Sa tono mo kasi mukhang wala kang pakialam kung magkaanak man tayo o hindi eh. Kasi sabi mo hayaan na lang. Alam mong hindi totoo yan, Maureen. Kung hindi totoo, hindi mo rin sana sasabihin na hayaan na lang natin. Kasi hindi ka ba nakakaintindi? Gusto ko na nga magkaanak tayo eh. Tapos ayaw pang ibigay sa atin. Hindi naman natin pababayaan ang magiging baby natin ah. Palalakihin naman natin siya na maayos at saka aalagaan ng mabuti. Bakit ba hindi marinig ng Diyos yung panalangin natin? Bingi ba siya? Dinami mo pa talaga ang Diyos sa kabaliwan mo? Hindi ako baliw. Nagsasabi lang ako ng feelings ko. Pwes, ayusin mo yung feelings mo dahil nakakainis. Lalo ko lang tuloy na patunayan na wala kang pakialam sa nararamdaman ko dahil sa inaasal mo gabi. Alam mo, napipiko na ako sa'yo. O bakit ka nagagalit? Dapat ako yung magalit sa ating dalawa kasi ako yung binabaliwala mo. Wala akong binabaliwala rito, Maureen. Masyado ka lang praning mag-isip. Pwede ba? Kung frustrated ka dahil hanggang ngayon negative pa rin na result ang pregnancy test mo, pwes huwag mo ibaling sa akin. Nananahimik ako rito tapos bigla mo akong aawayin? Ano ka, baliw? Baliw na kung baliw! Pero masama bang gustuhin ko na magka-baby na tayo? Hindi nga masama. Pero ang masama yung questionin mo ang proseso. Alam mo, kung sisirain mo lang umaga ko, mabuti pa pumasok na ako sa trabaho. At least doon hindi ako bubungangaan ng katulad ng ginagawa mo. Alam mong hindi kita bubungangaan kung inaayos mo lang sana yung mga sinasabi mo. Maayos ako. Ikaw ang magulo. Hay ako, ewan ko sa'yo! Umalis ka na nga! Sinisira mong umaga ko! Ikaw ang sumira sa umaga mo, no? At aalis na talaga ako kahit hindi mo sabihin. Panira ka ng araw. Bad trip ka. Tawagin niyo na po akong desperada pero nagkakaedad na po ako, Papa Dudut. At alam naman natin na mahirap sa mga kapwa ko kababaihan ang makabuo o magdala ng sanggol sa sinapupunan habang tumatagal. Bukod doon ay nakaplano na po sa akin na magka-baby pagtungtong ko sa edad na 26 years old. Para naman meron pa po akong lakas at pagkakataon na alagaan ang anak ko. Pero dahil nga sa paulit-ulit na pagkabigo na makabuo kami ni Gab ay pinanghinaan po ako ng loob at nagduda para sa plano sa amin ng Panginoon. May punto na kunesyon ko ang pagkababae ko dahil na rin sa kung papaano tratuhin ni Gab ang sitwasyon namin. Para po kasing hindi mahalaga sa kanya ang feelings ko at ang pamilya na bubuuin namin. Hanggang sa isang beses ay may nakapagpayo po sa akin na magpakonsulta sa doktor para malaman kung may diferensya ang matres ko, Papa Dudut. Tapos ay doon ko po na-discover na meron akong PCOS. Yun po ang dahilan at tanging hadlang para magkaroon kami ng baby ni Gab sa lalong madaling panahon. Kung daw na ako na palaging negative ang nakikita ko sa resulta ng pregnancy test. Samantalang wala po akong Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang mga panahon na yon, ay aminado ko na nawala na ako ng gana na isang araw ay makakabuo kami ng baby ni Gab at matutupad ang pangarap kong magkaanak. Kaya nga pareho namin ginugol ang mga panahon namin sa pagtatrabaho. Pero sa aming dalawa ni Gab, ako po ang mas focus dahil may hinahabol akong promotion. Samantalang happy-go-lucky lang sa trabaho niya ang mister ko. Nasabi ko po yon dahil lang dami po niyang panahon para sumama sa mga barkada niya na uminom sa labas o lumaboy. May mga pagkakataon na natutulog ako mag-isa sa kama dahil busy si Gab sa pakikipaglaro sa mobile games sa mga kasamahan niya o di kaya ay kung ano-ano pa pong mga gawain na hindi ko namamalaya na unti-unti na palang nagpapalayo sa amin bilang mag-asawa. Hindi naman po ako mahigpit sa asawa ko. Sa katunayan, ako rin po ang nagsasabi na sumama siya sa mga katrabaho niya tuwing may labas sa mga ito para hindi naman niya maramdaman yung lungkot kapag mag-isa sa bahay namin dahil nasa opisina pa ako at napapadala sa pag-overtime. Malaki po ang tiwala ko sa mister ko at hindi ako yung klase ng babae na may pagkasilosa. Siguro sabihin na natin na wala akong panahon na isipin ang bagay na yon dahil busy po ako sa pagtatrabaho. Kaya lang ay muli na naman pong sinubok ang pagsasama namin ni Gab bilang mag-asawa nang kung kailan na-promote na ako sa trabaho bilang supervisor ay saka naman siya natanggal sa opisina nila dahil sa pagiging irresponsableng empleyado.
At syempre hindi po ulit naghanap ng bagong trabaho si Gab, sa halip ay bumalik siya sa pagiging taong bahay. Oh darling, anong problema mo? Bakit malungkot ka yata? Ay, ano kasi darling. Malaki talaga ang problema ko. Gab, alam mo naman na mag-asawa tayo, di ba? Pwede mong sabihin sa akin ang gumugulo dyan sa isip mo. Nahihiya kasi ako, Maureen. Ayoko na sanang idamay ka pa rito. Bakit ka naman mahihiya sa akin? Katulad nga ng sabi ko, asawa mo ko. Pwedeng-pwede nating pag-usapan kung ano man yung mga problema mo. Ang totoo kasi niyan, na-ospital si nanay at kailangan ko ng tulong pinansyal. Kaso wala naman akong maiabot dahil wala akong trabaho. Pakiramdam ko nagkukulang ako sa kanya bilang anak niya. Sama-sama akong anak. Ay, alam mong hindi totoo yan. Hindi ka masamang anak dahil lang hindi ka nakakapag-abot ng tulong ngayon sa kanila. Ikaw na nga may sabi, wala kang trabaho, wala kang pagkukunan ng pera. Teka nga sandali lang, sino bang may sabi na hindi ka pwede mag-abot ng tulong sa kanila? May pera naman ako, Gab. Kahit paano pwede tayong magbigay. Hindi, wag na darling, nakakahiya naman sa'yo. Ano ba kasing nakakahiya doon? Nanay mo ang pinag-uusapan natin dito. Na kung tutuusin, nanay ko na rin. Hindi siya kung sino-sino lang. Alam ko yon, kaso hindi ko naman gusto yung ideya na ibibigay mo lang yung perang pinaghirapan mo. Kung gusto mo, utahin ko na lang. Babayaran ko na lang kapag nakaluwag-luwag na ako. Hindi mo na kailangang gawin yon. Iyaan mo na lang ako. Kasi pakiramdam ko nga wala na akong silbi. Tapos lalo mo lang pinamukha sa akin na wala akong kwenta. Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Akala mo ba hindi ko napapansin na niyayabangan mo ako? Porque ikaw nagpapasok ng pera sa bahay na to? Wala kang idea kung gaano kahirap ang sitwasyon ko. Ako ang padre de pamilya, pero taong bahay lang ako. Nakaasa ako sa'yo. Ang hirap ng lunukin. Kahit kailan hindi ako nagyabang sa'yo. Ano namang mapapala ko kung gagawin ko yun? Mag-isip ka nga. Tsaka hindi ba kagagawan mo naman kung bakit ka natanggal sa trabaho? May pagkukulang ka bilang empleyado. Kung hindi ka naging irresponsable, hindi ka mawawalan ng hanap buhay. Oh, tapos anong ginagawa mo ngayon? Bumalik na naman yung dati mong ugali na may pagkapihikan sa ina-applyan. Tapos magkakaganyan ka dahil walang perang pumapasok sa'yo. Tingnan mo tong babaeng to. Ay naku, ewan ko sa'yo. Pagod ako tapos ang sakit mo pa sa ulo. Hindi mo na dapat dinadagdagan yung stress ko kasi mapapanot ako sa mga pinaggagawa mo. Malaki ka na naman eh. Alam mo na yung tama, alam mo na yung mali. Pero bakit kung minsan, daig mo pa yung alagaing bata na nagtatantrums kapag hindi nabibigyan ng atensyon? Hindi ko na dapat to sasabihin sa'yo kaso nakakapikon ka na eh. Excuse me nga ha, maglilinis na ako ng katawan ko para makatulog na. Hoy, Maureen! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Bumalik ka rito! Ayaw kita makausap ngayong gabi. Sumasakit ang brain cells ko sa'yo. Hindi po nangyari na binayaran ako ni Gab, Papa Dudut, tulad ng pinangako niya sa akin. Pero hindi ko na rin naman siya siningil pa dahil hindi rin naman po isyo ang pera sa aming mag-asawa. Bukod doon ay pamilya naman niya ang tinutulungan ko. Kung tutuusin ay hindi na dapat niya utangin yon, kaya lang ay medyo mataas ang pride ni Gab. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niyang gawin. Kaso hindi na nga po siya nakapagbayad, napadalas pa nang napadalas ang panghihiram niya ng pera sa akin. Kahit na hindi naman mahalaga ang pinagkakagastosan niya. Madalas kasi luho lang talaga tulad ng bagong sapatos, damit o di kaya ay cellphone. Doon na po ako nagsimulang ma-stress, Papa Dudut. Kasi ako rin po ang nagbabayad ng mga bills and other expenses namin sa bahay since wala siyang trabaho. Siyempre dahil mag-asawa kami ay kinausap ko po si Gab ng masinsinan. Pero imbes na mahinahon siyang makipag-communicate sa akin, ay nag-init po kagad ang ulo niya at sinabihan niya ako na pinagdadamutan ko daw siya o di kaya ay pinagmamalakihan porket ako ang may trabaho sa aming dalawa. At ako rin ang nagbabayad ng mga bills at bumibili ng pagkain namin. Nasaktan po ako, Papa Dudut, dahil ginagawa ko naman ang lahat masuportahan lamang ang pang-araw-araw namin.
dahil ayaw ko na bang isumbat sa kanya ang kawalan niya ng kakayahang dumiskarte para sa aming pamilya. Kaya lang ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na magsabi ng mga sama ng loob ko sa kanya matapos niya akong sabihan ng hindi magaganda. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi po naging maayos at mabuti ang relasyon namin ni Gab bilang mag-asawa. Tapos may mga gabi na madalas pa siyang umuuwi ng nakakainom galing sa kung saang bar kasama ang mga katropa niya. Sandali! Nandyan na! Huwag mo namang sirain yung pinto, ano ba? Bakit ngayon mo lang binuksan ang pinto? Kanina pa ako rito sa labas. Alis nga! Aray ko naman, Harang-harang ka. Gab! Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot naming sopa. Lasing ka ba? Ako, lasing? Di kaya. Nakainom lang. Sira ulo ka talaga, no? Ano bang problema mo? Bakit kinagagalit? Eh sino bang hindi magagalit? Pang ilang gabi mo na yung ginagawa. Ano ba talagang problema mo? Bakit pa na yung sama mo sa mga kaibigan mo para uminom? Alam mo ba na nag-aalala ako sa'yo? Iniisip ko kung nasan ka 10 oras ng gabi hanggang madaling araw kasi hindi mo man lang magawang sagutin ang tawag at text ko. Bakit ba? Sino ka? Nanay ba kita? Para sa kaalaman mo, malaki na ako. Kayang-kaya ko ng sarili ko kaya hindi mo na ako kailangan pagalitan ng ganyan. Ang bihira naman mo rin. Yung boss mo nakakabwisit sa tenga. Hindi nga ako ang nanay mo, pero ako naman ang asawa mo. Normal na mag-alala ako sa'yo. Tsaka hindi naman ako magkakaganito kung matino ka lang sana eh. Matino naman ako ah. Wala lang akong trabaho sa ngayon pero hindi ibig sabihin wala na akong kwenta. Lagi mo nalang pinamumukha sa akin na ganun akong klaseng tao. Kaya nakakawalang gana na eh. Alam mo ba yon? At kasalanan ko pa pala ngayon. Ayos ka rin eh, no? Sinong gusto mong sisihin ko? Yung kapitbahay natin? O yung tindero ng balot dun sa kanto? Wala ka talagang kwenta. Napakagago mong kausap. Huwag na huwag mo ako magsasalita ng ganyan ha! Gago ka! Gab, bakit mo naman ako sinampal? Ang ingay-ingay mo kasi! Hindi ba titigil yung bibig mo kakaputak? Gusto mo paduguin ko yan? Ano gusto mo? Sabihin mo lang, gagawin ko talaga! Lumayo ka sa akin, hayop ka! Ikaw ang hayop! Kasi kung tao ka, hindi ka putak ng putak. Dapat sa'yo pinapasakan ng basahan sa bunganga eh, para manahimik niya! Tigilan mo nga yan, Gab! Ano ba? Oh, ano? Ha? Ano? Nasasaktan ako, sabi! Lumayo ka sa akin! Aray! Walang iya ka talaga! Lalo ko nahilo dahil sa ginawa mo! Wala akong ginagawa rito! Ikaw ang bigla-bigla na lang nananakit! Ano ba problema mo, ha? Kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag mo akong idamay, please lang! Tapos ang kapal pa na mukha mong isisi sa akin kung ano nangyayari sa buhay mo ngayon. Samantala sa pagkakatanda ko, hindi ako nagkulang kakapaalala sa'yo at kakasuporta sa'yo bilang asawa mo. Desisyon mo na na hindi magbago para sa ikauunlad ng sarili mo. Nasa iyo yung problema, wala sa akin. Tapos nananakit ka pa? Kung tinitikaw mo na lang yung bibig mo, sana hindi ka na nasasaktan. Hintayin mo ako makatayo rito. Lagot ka talaga sa akin. Subukan mo! Ipadadampot kita sa mga pulis! Papadudot yun po ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Gab pero hindi yon ang unang beses na pinagsabihan niya ako ng hindi maganda. Kaya nga doble o sabihin na po nating triple yung sakit at kirot sa dibdib ko dahil sa kagagawan lahat yon ng taong pinakamamahal ko. Siyempre, pinatawad ko pa rin po si Gab nang mahimasmasan siya at nangako sa akin na hindi na niya yon uulitin. Pero hindi rin po niya yon napangatawanan dahil naulit ang pananakit niya sa akin sa tuwing sinisit ako siya o di kaya'y minamasama niya ang mga sinasabi ko tungkol sa kanya. Papadudot, mahal ko po si Gab. Malaki po ang pagpapahalaga ko sa kasal namin pero aminado ko na tahimik po akong nasasaktan sa mga ginagawa niya at pinaparamdam niya sa akin.
Kung nagkulang man ako bilang asawa, inihingi ko na po yon ng kapatawaran sa kanya. Pero bakit parang kahit na anong gawin ko, pinaparamdam pa rin niya sa akin na hindi sapat ang mga nagawa ko at nagagawa ko? Dahil ba sa babae lamang ako? O dahil asawa niya lamang ako? Kung alam niyo lang kung gaano kahabang pisin ang pagtitimpi ko kay Gab, masasabi niyo na sobrang martir ko para manatili pa sa isang relasyon na walang kasiguraduhan kung magtatagal nga ba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naniniwala po ba kayo, Papa Dudut, na hindi ikaw ang makakapagpabago sa isang tao dahil ang makagagawa lang noon ay siya mismo? Kung hindi po siya determinado na tulungan ang sarili niya katulad ng pagtulong at pag-alalay mo sa kanya ay hindi siya makakausad o walang pagbabago ang mangyayari sa buhay niya. Natatandaan ko po na ganyan ang eksaktong payo sa akin ng mga magulang ko, kaya nga bigla ko na lamang naalala ang lahat ng mga sinabi nila matapos kong gawin ang makakaya ko upang suportahan at tulungan si Gab bilang asawa niya. Aside sa financial support ay hindi rin po ako nagkulang ng moral support sa kanya, Papa Dudut. Kaya nga lang ay hindi ko po talaga kinakitaan ang kahit na kaunting kusa ang mister ko para tulungan ang sarili niya. Dumating po ako sa punto na napapatanong na lamang ako sa sarili ko kung may saysay pa ba ang pakikisama ko sa kanya at ipaglaban ang kasal namin kung siya mismo ay hindi nag-e-effort para sa relasyon naming dalawa. Alam ko na hindi magandang magduda, Papa Dudut, lalo't nag-invest na ako sa kanya emotionally and mentally. Asawa ko siya at kasama ko siya sa lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Pero nakakapagod na. May mga gabi na hindi ako nakakatulog ng maayos, kakaiya kung kailan darating yung point na mababago ni Gab ang disposisyon niya sa buhay niya. Para naman sa kanya ang lahat ng mabubuting bagay na kapalit ng pagsisikap at pagsasakripisyo niya. Siya lang din po ang makikinabang noon. Kaya dapat ay hindi niya masamain lalo na at sa akin ang gagaling. Pero akala ko'y wala nang lalala sa mga gagawin pa ni Gab. Pero doon po ako nagkamali, Papa Dudut. Gab! Ano to? Ano ba yan? Ikaw ang tinatanong ko! Bakit may foil sa damitan mo, ha? Saan mo ito ginagamit? Ano ba pinagsasabi mo? Akin na nga yan. Nagtutupi ako ng mga damit mo tapos nakita ko na lang to doon sa drawer mo. Sabihin mo nga sa akin, nagdodroga ka ba kaya ka may ganito? Ano? Sagutin mo kung lintik ka! Ano kasi, Maureen? Kailan pa? Darling, Tinatanong kita kung kailan pa, Gab! nito lang nakaraang buwan, pero isang beses lang naman yun. Sinong ginagago mo? Sa palagay mo maniniwala ako na hindi mo na yung ginagawa samantalang meron kang ganito sa damitan mo? Kaya palagi kang hingi ng hingi sa akin ng pera? Tapos sa ganito lang napupunta? Pabayaan mo muna kasi ako magpaliwanag. Ano pa bang paliwanag mo? Alam ko na kasi kung saan pupunta ang usapan na to eh. Ang ending, ako na naman yung sisisihin mo. Na kesyo kasalanan ko yung mga kamalasan mo sa buhay. Na masyado akong pakialamera samantalang hindi naman ako ang nanay mo. Na kapag hindi kita pinagbigyan sa gusto mo, kinokontrol ko na yung buhay mo. Di ba yan lagi mong sinasabi sa akin? Ang kapal-kapal ng mukha mong gumawa ng ganitong klase ng katarantaduhan imbis na pagtuunan mo ng atensyon yung relasyon at pamilya natin. Hindi ko maintindihan nasa na ba yung utak mo? Nandiyan pa ba sa ulo mo o nasa talampakan mo na? Kasi kung nag-iisip ka, alam mong hindi to gawain ng matinong tao. Nagawa ko lang naman yun kasi pinilit ako ng mga kaibigan ko. Ano ba yan, Gab? Hinayaan mo lang na kontrolin ka ng mga taong yon? Tsaka, paano mong natatawag pa rin silang kaibigan? Samantalang hindi naman sila mabuting impluwensya sa'yo. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko o sasabihin ko sa'yo kasi ako yata ang unang mababaliw sa atin. Para ako nag-aalaga ng bata na nasa katawan ng matanda. Please lang, ayusin mo ang buhay mo bago ka pasirain ang bisyo mo. Inaayos ko naman, pero... Pero ano? Puro ka na lang dahilan. Ang hirap kasi sa'yo.
Hindi ka consistent sa ginagawa mo. Yung gana mo, good for one day lang tapos bukas expired na. Nahihirapan na akong intindihin ka sa totoo lang. Tapos, lalo mo lang pinasakit ang ulo ko matapos kong malaman itong pinaggagawa mong ungas ka. Papa Dudut, dumating po ako sa punto ng buhay ko na parang gusto ko na lamang sampalin ang sarili ko ng maraming beses nang sa ganon ay magising na ako sa katotohanan na hinding-hindi na magbabago si Gab kahit na anong tulong ang gawin ko. At matapos ko ngang malaman ang iba pa niyang bisyo bukod sa paglalasing ay mas lalo lamang akong nadismaya sa kanya, Papa Dudut. Bigla-bigla ay nag-flashback sa akin yung mga sakit at hinanakit na ibinigay niya sa akin sa loob ng aming relasyon. Kaya mas lalong-lalo akong nakumbinse na wala ng pag-asa na magkakaayos pa kami. Pero dahil may pagkatanga ako ay pinatawad ko po ulit si Gab, Papa Dudut. Pero sa kondisyon na magbabagong buhay na siya at hindi na niya isasangkot ang sarili sa ganong uri ng bisyo. Kaso ay hindi ko na alam kung ilang beses nang nangako si Gab tapos sa huli sisirain lamang niya mga sinabi niya at hindi po niya tutuparin. Sa totoo lang, Papa Dudut, laking pagsisisi ko na kinasal ako sa kanya dahil puro na lamang stress at sama ng loob ang idinulot niya sa akin. May punto na parang gusto ko na lamang siyang ibalik sa nanay niya dahil wala pa mang kaming anak ay daig ko pa ang nag-alaga ng sandosenang bata sa katauhan niya. Ang sabi nila ay darating at darating ka rin sa punto na magsasawa ka na kahit mahal mo pa yung tao ay mas gugustuhin mo na lamang na lumayo sa kanya dahil wala ka nang nararamdaman na pagpapahalaga sa relasyon ninyo. Kundi dahil pag nanatili ka pa sa pakikisama sa kanya, baka makita mo na lamang ang sarili mong hubot-hubad na naglalakad sa kalsada. At yun po ang eksaktong naramdaman ko nang muli ay isangkot na naman ni Gab ang sarili niya sa isang gulo kung saan ay napaaway siya at pansamantalang nakulong. Kinailangan ko pa po siyang tubusin sa presinto at grabe ang kahiyan ng inabot ko para maareglo ang kanyang nagawang kaso. Gab, sira na ba talaga ang tuktok mo? Ano bang pumasok dyan sa kukote mo para maghamon ka ng away dun sa bar na pinuntahan nyo ng mga kaibigan mo at kamuntik mo pang madisgrasya yung tao? Naiintindihan mo ba na grabing iskandalo ang ginawa mo para puntahan at piyansahan pa kita dun sa presinto? Di sana kung masama ang loob mo, hindi mo na lang ginawa. Pinabayaan mo na lang sana ako mabulok doon kung susumbat mo lang din sa akin. Aray! Bakit mo naman ako pinatukan? Nakuha mo pa talaga magsalita ng ganyan imbis na magpasalamat sa akin dahil pinuntahan kita at inareglo ko yung kaso mo? Gab, ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Gusto mo na ba talaga sirain ang buhay mo? Desidido ka na ba talaga mabulok sa kulungan at doon na tumanda? Kasi alam mo kung oo, sabihin mo lang, ibabalik kita doon ngayon din! Baliw! Ah, ako pa talaga? Ako ba yung nakulong at kamuntik na makasuhan? Ako ba yung nanggulo tsaka nakasira ng mga gamit dun sa bar? Ako ba yung lasinggero? Hindi ba ikaw yon? Ikaw lahat yon! Pwede mo huwag mo nga akong baliktarin? Ay, sorry na, okay? Hindi ko lang talaga nakontrol yung emosyon ko kasi naman, tabi ko na ako at nakainom. Kung hindi naman ako lasing, hindi ko naman gagawin yun. Bakit ba kasi ang hilig mong uminom? Ano bang napapala mo sa pag-inom ng alak? Yung mga perang hinihiram mo sa akin na dapat pinang-a-apply mo, dun lang napupunta. Pag hindi naman kita nabibigyan, nagagalit ka. At minsan pinagbubuhatan mo pa ako ng kamay. Hindi ko na talaga alam kung magbabago ka pa o habang buhay magiging ganyan ka na lang. Anong ibig mong sabihin mo rin? Pagod na kasi ako eh. Pagod na ako. Inuubos mo yung pagkatao ko. Ubus na ako sa'yo. Para akong kandilang nauupos. Buti nga wala tayong anak kasi alam mo kung meron. Tapos ganyan ka pa kapasaway. Eh baka tumalo na lang ako dun sa tulay o di kaya nagbigti na lang ako para magpakamatay. Hindi naman ako nagkulang sa pagiging asawa mo, alam mo yan. Pero may mga gabi na tinatanong ko yung sarili ko.
Hanggang kailan? Hanggang saan kita kayang pagtiisan? At pagkatapos nga nitong ginawa mo, narealize ko na ayoko na makisama sa'yo. I'm sorry pero gusto ko na maghiwalay tayo ng landas. Ha? Maureen naman, please. Huwag ka naman ganyan oh. Darling, baka nabibigla ka lang. Seryoso ko, Gab. Ayoko nang pakisamahan ka sa iisang bubong dahil punong-puno na ako sa'yo. Bago man ako humantong sa ganitong desisyon, pinag-isipan ko naman tong mabuti eh. Kaya nga desidido na ako. At wala nang makakapagpabago pa ng desisyon ko. Mahal ko po si Gab pero mas mahal ko ang sarili ko kaya humantong ako sa ganong klase ng pagpapasya, Papa Dudut. At alam kong alam ni Gab na kapag nagbitaw ako ng ganong salita, ang ibig sabihin nun ay seryoso ako at handa ako ng pangatawanan yon. Nang araw na yon ay sinabihan ko po si Gab na mag-alsabalutan na at umuwi na sa bahay ng mga magulang niya. Ako po ang may-ari ng bahay kaya ako ang mas may karapatan sa bahay na yon. Sabihin niyo na po na masama akong asawa pero sana'y isipin niyo rin muna ang mga pagtitimpi ko para kay Gab. Napagod na lamang ako at tinanggap ang katotohanan na hindi talaga para kami para sa isa't isa. Sa kasalukuyan ay mag-isa na lamang po akong nakatira sa bahay namin pero di hamak na mas payapa at masaya. Paminsan-minsan ay dinadalaw ako ng mga magulang ko and other relatives kaya nalilibang ako. Kung tatanungin nyo kung kumusta si Gab, ang balita ko ay nasa poder siya ng mga magulang niya at nakabalik na sa pagtatrabaho. Pero hindi ko na po inalam kung saang kumpanya. Ewan ko po ba, napagod na lamang ako na isangkot sa kanya ang buhay at sarili ko matapos na mga nangyari sa amin. Oo, nandun ang panghihinayang at lungkot kasi kinailangan naming maghiwalay. Pero minsan mas makakabuti yon dahil hindi nakabubuti sa aming sarili kapag magkasama po kami. Papa Dudut, maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang story ng buhay ko at sana'y kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. More power pa po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maureen. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.